Kabanata 4351 Pumasok ang mga taong iyon at sinabing, sa tuwing matatapos ang Holy Heaven Discourse, ang selyo ng Buried Emperor Star ay mas at magagamit natin ito para makabalik. Sa pagkakataong ito, nagpasya siya kaming bumalik at tingnan. Napakabuti. Ang mga banal na hari ay nagpakita ng masayang ngiti. Ang mga taong ito na umalis sa kanilang banal na lungsod noon ay nagtataglay na ngayon ng hininga ng sandata ng banal na hari sa tingin ko ito rin ang pinakapik na pag-iral sa mga santo. Master, parang mali ang hininga mo. Baka nasugatan ka. Isang lalaking nakasuot ng star robe ang naglakad patungo sa Seven Star Saint King. Kami ay nalasan, sinabi ng Seven Star Saint King sa malalim na boses. Napakunot din ang nuo ng malakas na lalaki pagkarinig nito, sino ang may gawa nito? Ang kanyang mga mata ay naging matalas, at pagkatapos ay sinabi niya na may pag-aalalang tingin, Guru, ito ang eliksir na dinala mula sa Emperor Burial Star, na nakakapagpagaling ng daan-daang mga lason. Kumain ka na, ayos lang. Pagkatapos magsalita, naglabas siya ng isang bote. Namula ang mga mata ng ibang tao matapos itong makita. Ang eliksir na ibinalik mula sa Buried Emperor Star ay talagang nakapagtataka. Tamang-tama, ang iba pang siyam na tao ay naglakad din pabalik sa kanilang mga banal na lungsod at nagsabi, Guru, huwag mag-alala, mayroon kaming pareho. Ito ang lahat ng mga bagay na nakuha natin mula sa Cave Heaven. Napakabuti. Sunod-sunod din itong nilamo ni Gui Gang, palasyo ng Hei at iba pang mga banal na hari, walang nagmula sa banal na hari ng uswang. Dahil sa huling pagkakataon, walang pumasok sa Emperor Burial Star. Ngunit sa oras na ito, nagpadala ang Saint King ng Heihuan Palas ng tableta sa Wuswang Saint King. Kinuha ito ng banal na hari ng Wuswang at inspeksyong mabuti, ngunit wala siyang nakitang mali. Kaya nilunok ko ito. Tama nga, pagkababa pa lang nito, naramdaman nilang parang hamina ang kapangyarihan ng sumpa. Ngunit sa susunod na sandali, ang mga mag-aaral ni Wuswang Holy King ay lumiit ng gusto at siya ay dumura ng isang subo ng itim na dugo. Malaki rin ang ipinagbago ng mga mukha ng ibang mga banal na hari. Anong nangyari? Ang Seven Star Saint King ay umungal pa ng galit, Damn you evil disciple, how dare you cheat me? Umatras ang figure at tumawa, paano kung niloko kanya? Hindi ito ang laso ng bangkay ng dakilang pantas. Kayong mga santong hari ay sadyang hindi makayanan, kaya't huwag magpumiglas. Ano, ang Great Sage Corpse Poison? Nagbago rin ang mga mukha ng ibang tao matapos itong marinig. Tama nga, naramdaman nilang may mas nakakatakot na lason sa kanilang mga katawan, na mabilis na kumalat. Ang mga banal na haring iyon ay nagsuka ng dugo at ang kanilang mga mukha ay naging itim. Hindi rin komportable ang wuswang Saint King. Nagbago din ang ekspresyon ni Lin Zuan, at agad na nakita ng Divine Eyes of Heaven ang sitwasyon ng walang kapantay na banal na liwanag. Sa susunod na sandali, ang kanyang mukha ay naging lubhang pangit. Hindi nahulog ako sa isang bitag, kung ang nakaraang sumpa ay mapipigilan pa. Ang pagbibigay ng oras kay Lin Zuan ay makakatulong sa mga banal na haring ito na maalis ito. Pero ngayon, wala na talaga siyang magagawa sa Great Sage Corpse Poison. Lahat ng bagay dito ay naglalaman ng kapangyarihan ng isang dakilang pantas, na lubhang nakakasindak. Mukhang alam din ng mga taong palihim na naglagay ng sumpa sa kapangyarihan ng mga sumpang ito at hindi nila kayang patayin pansamantala ang mga banal na haring ito, kaya nagayos sila ng ibang paraan. Tamang tama, ang mga banal na haring ito ay nalason lahat ng laso ng bangkay. Napakahinala ni Lin Zuan na ang mga tao mula sa Teiko Grottos ang gumawa nito. Ngunit sa sandaling ito, ang mga mukha ng Holy King Yanling, nang Holy King Silver Corps at iba pa sa teko Grottos ay naging madilim din. Para siyang nalasan, lalo siyang naguluhan. Sino ba itong nagsisikap na hulihin silang lahat? Sa unahan, ang mga taong bumalik mula sa Emperor Burial Star ay nagsabi sa langit, tapos na, iyon na. Ang mga mag-aaral ni Lin Xuan at iba pang mga batang henyo ay biglang lumiit. Sino ang kausap ng mga taong ito? Sa susunod na sandali, nakita nila ang mga figure na umuusbong ng sunod-sunod sa kawalan, na pinipigilan ang mundo. Mayroong walong numero sa kabuuan, lubhang nakakatakot. Ang mga aura ng walong taong ito ay walang kapantay, at narating na rin nila ang kaharian ng banal na hari. Ano ang nangyayari? Bakit ang daming banal na hari? Nagulat ang mga kabataan sa paligid. Mayroon lamang isa o dalawang banal na hari sa bawat banal na lungsod, at ang ilan sa kanila ay itinuturing na pundasyon at natutulog. Masasabing kakaunti ang mga banal na hari. Ngayon karamihan sa kanila ay pumunta dito at nalasan. Ngunit ngayon ay may ilang mahiwagang banal na mga hari na lumilitaw mula sa manipis na hangin. Ang mga aura ng mga taong ito ay nasa kanilang tuktok, at maaari nilang patayin ang lahat sa pamamagitan ng isang alo ng kanilang mga kamay. Ano ang dapat kong gawin? Desperado na ang mga batang disipulong iyon. Kung hindi Nalasan ang kanilang banal na hari, natural na hindi siya matatakot. Ngunit sa ganitong sitwasyon, wala silang magagawa ng mag -isa. Napatingin silang lahat sa harapan, kung saan tahimik na nakaupo ang tagapagtanggol ng Samsara. Tila hindi na nasugatan o Nalasan ang kabilang partido mula noon. Kung kumilos ang Samsara Protector, mapipigilan ba nito ang mga banal na haring ito? Isang henyo mula sa Wuji sect ang lumapit sa isang iglap, lumuhad sa isang tuhod, at hiniling sa tagapagtanggol na tulungan ang ating banal na hari. Sunod-sunod ding sinabi ng mga tao sa Kixing Tower at iba pang mga banal na lungsod, mangyaring protektahan ang batas at kumilos. Gayunpaman, walang sinabi ang Samsara Protector, at hindi man lang ito pinansin. Sa halip, ibinaling niya ang kanyang ulo at tumingin sa langit sa pagtingin sa walong figure na parang mga Diyos at demonyo. Ang mga aura ng walong figure ay hindi pangkaraniwang malabo at hindi malinaw na nakikita. Sino sila? Sa kanila, ang nanguna ay may kakaibang nakakatakot na aura. Mas makapangyarihan pa kaysa sa mga ordinaryong banal na hari. Anya, Reincarnation Protector, hindi ko inaasahan na dito kita makikita. Ang swerte ko talaga. Hindi ka namin pinupuntirya sa pagkakataong ito, kaya ayaw naming istorbohin si Protector. Ngunit umaasa din ako na hindi tayo mapahiya ng Dharma Protector. Mabuti, ang tagapagtanggol ng Samsara ay nagsabi ng isang salita, at pagkatapos ay wala nang sinabi pa. Ang puso ng lahat ay lumubog hanggang sa kaibutura ng kanilang mga puso. Sa ganitong paraan ay tiyak na mamamatay sila. Ang mukha ng Wuswang Holy King ay sobrang lamig din. Sa mundo ng mga tao, hindi ko akalain na gagawa ka talaga ng aksyon sa totoong mundo ng mga espirito. Napakagandang plano. Sa sandaling magsalita siya, nagbago ang ekspresyon ng mga nakapaligid sa kanya. Ito ay hindi kapanipaniwala. Ang walong banal na hari bang ito ay pawang mga tao? Hindi ito kapanipaniwala. Alam mo, ang bawat isa sa kanilang mga banal na lungsod ay may iilan lamang na mga banal na hari. Kung napakalakas ng mundo kaya nitong talunin ang lahat. Ang mga mag-aaral ni Lin Zuan ay lumiit din ng gusto. Ang mga taong ito ba ay mula sa mundo ng mga tao? Tama, darating ulit tayo sa mundong ito. Kung kaya mong sumuko, kaya kung protektahan ang buhay mo. At hayaan ang iyong cultivation realm na maabot ang mas mataas na antas. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang lahat ay nagkakagulo. Ang misteryosong lalaking nanguna ay naglabas ng isang treasure box. Sinabi niya, mayroong sampung tableta sa loob nito na makapagliligtas ng sampung banal na hari. Sino sa inyo ang handang sumuko sa amin? Bibigyan kita ng elixir para ma-detoxify ka. Nang marinig ito, natahimik ang lahat. Isang elixir, ang biro, ang sabi ng kanilang mga alagad noon ay panlunas, ngunit ito pala ay lason sa bangkay ng dakilang sage. Ngayon sino ang nakakaalam kung ito ay isang mas malakas na lason? Kaya walang nang ahas na pumunta. Isang grupo ng mga kasuklam-suklam na bagay, si Wuji Holy King ay sumangot ng malamig. Sa kabilang banda, umungal din ang Thunder God King mula sa Thunder City. Huwag kang maglakas loob na subukang salakayin kami. Huwag mong isipin na dahil nasaktan tayo, maaari kang maging mayabang. Well, sa tingin mo ba ay ikaw pa rin ang banal na hari ngayon? Pumunta at sirain ang Thunder God City. Pagkatapos magbigay ng utos, isang figure ang lumabas sa langit. Ang walang katapusang mga bata sa kanyang kamay ay nagkondensed at nakabuo ng isang pamatay na espada, na mumulaklak na may labis na nakakatakot na aura. Boom! Ang enerhiya ng espada ay parang isang kalawakan, nakasisilaw at nakasisilaw, at ito ay bumagsak pababa na may nakakatakot na nakamamatay na layunin. Sa isang iglap, ang mga tao sa Thunder God City ay nabalot. Ang mga mag-aaral ng malalakas na lalaki ay lumiit ng gusto, at ang banal na hari ng kulog ay umungal, mabilis na umatras. Siya ay umungal, pumalakpak ng kanyang mga kamay, at pinalabas ang lahat ng tao sa paligid niya. Pagkatapos, nagpaputok siya ng thunderbolt at direktang bumaril sa kalangitan. Boom! Isang dumadagendong na tunog ang umalangaw-ngaw, at hindi mabilang na malalaking bitek ang lumitaw sa paligid nito. Ang Tegu Hall ay nanginginig at unit sa isang iglap. Ang mga taong nakapaligid sa kanya ay pawang samuka ng dugo at lumipad pa at Ang mga tao sa malayo ay umatungal na parang baliw, tumakbo palayo. Hindi ko akalain na ganito pala ang mangyayari sa isang engranding event. Nakablock ba ito? Nakahinga ng maluwag ang mga tao sa Thunder God City. Nalaman nilang hinarang ng kanilang banal na hari ang pag-ataking ito. May pag-asa din ang iba. Gayunpaman, sa oras na ito, ang banal na hari ng kulog ay umindayog at dumura ng isang bibig ng itim na dugo. May madilim na hangin sa mukha niya. Tila lumalalim ang pagkalason. Ang killer na kumilos ay nanunuya, hindi alam kung ano ang maaari niyang gawin. Sa tingin mo ba magagamit mo pa ba ang iyong kapangyarihan pagkatapos mong laso ng bangkay ng dakilang sage? Sa puntong ito, naglaslas siya gamit ang isa pang espada. Boom! Ang banal na hari ng kulog ay direktang lumipad, at ang kanyang katawan ay nahati sa dalawang bahagi. A. Ah, sa isang dagendong, ang kaluluwa ng banal na hari ng kulog ay sumugod, sinusubukang tumakas. Gayunpaman, ang banal na hari ay naglabas din ng isang madugong banner at direktang binalot ang banal na hari ng kulog sa ilog ng dugo. Ang walang hanggan na aura ay pumuno sa hangin, at ang kaluluwa ng Thunder God King ay Nolson, kaya hindi niya ito napigilan hindi nagtagal, nilamon siya ng napakalaking dagat ng dugo. Natigilan ang mga tao sa paligid ko. Ano ang nakita nila? Isang banal na hari ang nawasak ng ganito. Ito ay talagang hindi ka Hindi, nang makita ng mga tao sa Thunder God City ang eksenang ito, sila ay umungal ng baliw. Lahat sila baliw, nahulog na ba ang kanilang santo hari? Sa kabilang banda, ang ibang mga santong hari ay may manhid din na anit. Grabe ang mga taong ito. Dali-dali na tayo. Kinuha nila ang kanilang mga alagad at mabilis na lumipad sa lahat ng direksyon. At sa langit, ang mga taong iyon sa mundo ng mga tao ay nagpakita ng panunuya, hindi pa bahuli ang lahat para umalis. Kumilos, walang iwanan. Dumating din ang ilan pang figure. Ito ang tunay na Haring Santo, pinipigilan ng isang panig. Piglang nabuklod ang buong mundo, na humaharang sa daan ng lahat. Damn it, umalis ka na dito. Kalit na umungal ang Wuji Holy King at sumuntok pa sulong. Kasabay nito, ang itim sa kanyang mukha ay naging mas nakakatakot. Gayunpaman, hindi siya nagpigil. Sa pagkakataong ito ay kailangan na niyang kumawala, kung hindi ay magiging lubhang kalunos lunos ang kanilang wakas. Ganoon din sa ibang mga santong hari. Sumiklab ang labanan sa isang iglap. Ano ang dapat nating gawin? Ang mga tao dito sa Wuzhuang City ay labis ding kinakabahan. Sumimangot si Lin Zuan. Ang eksena sa harap niya ay napaka-unfavorable. Bagamat ang kabilang panig ay dumating lamang na may kasamang walong Haring Santo at ang bilang ay mas maliit kaysa sa kanila, lahat sila ay nasa kanilang kapanahunan. Sa ganitong laban, wala silang tsansa na manalo. Sa susunod na sandali, ibinaling niya ang kanyang ulo upang tumingin sa isang figure sa malayo at malamig na sinabi, Holy King Yanling, ito ang sinaunang grotto, at ito ang iyong teritoryo. Sa background mo, dapat marami kang formation, bakit hindi mo simulan ngayon? Ano pa ang hinihintay mo? Sure enough, napalingon din yung ibang tao. Nagdilim ang mukha ni Haring Yanling, at malamig na sinabi niya, ha, napakawalang muwang mo. Dahil ang mga tao sa mundong ito ay maaaring lason tayo. Tapos, sinira na niya ang formation sa Teiku Grottoes namin, at wala na akong gagawin ngayon. Nagbago ang mga ekspresyon ng ibang mga banal na hari. Ganito ba talaga? Parang wala na talagang pag-asa. Gayunpaman, malamig na bomb antong hininga ang banal na hari ng Wuswang. Inugot niya ang Wuswang sword at hinampas pasulong. Hindi ang mga tao sa mundo ng mga tao ang kanyang inaatake, kundi si Holy King Yanling. Ang eksenang ito ay ikinagulat ng lahat. Ang mga tao sa Taegu Grottoes ay bumulalas din. Nagdilim ang mukha ni Holy King Yanling, at sumangot siya ng malamig, pagkatapos ay hinampos niya ito gamit ang isang palad. Sa isang putok, direktang pinasabog niya ang Wuswang Sword. Napaatras si Wuswang at nagluwa ng isang subo ng dugu, ang kanyang mukha ay naging sobrang dilim. Nagulat si Ling Hu at ang iba pa, hindi ba? Nagagawang harangin ng kabilang partido ang suntok gamit ang kanyang mga kamay. Napabuntong hininga din si Lin Zuan. Tila kahit siya ay isa ring Saint King, ang lakas ni Yan Ling Saint King ay napakalakas. Sa oras na ito, tumikim ang banal na hari ng Wusuang. Pagtingin sa iyo, tila hindi ka nalasan. Paano mo ito ipapaliwanag? Oo, lumingon ang ilang mga santong hari, na may bakas ng pagdududa at panlalamig sa kanilang mga mata. Posible bang may kinalaman ng usaping ito sa kabilang partido? Ang Wuswang Saint King ay huminga pa ng malamig. Ngayon ako ay labis na naghihinala na ikaw at ang mga tao sa mundo ay nagsama-sama upang itayo ang bitag na ito. Dahil gusto nila tayong patayin. Damn it, no? Bulalas ng lahat. Galit na sigaw ni Holy King Wuji, how dare you be so kasuklam-suklam? Anong kalokohan? Umuso si Holy King Yanling, paano ito posible? Huwag kang magpapalin lang sa kanya. Ngayon ang lahat ay dapat magkaisa at harapin ang mundo ng sama-sama. Pagkakaisa, mukhang maganda, at ang banal na hari ng Kunlon ay nanunuya, bakit hindi ka inaatake ng mga tao sa mundo mula sa simula hanggang sa wakas. Sa ngayon, ang pinsala sa iyong Teiko Grotos ay ang pinakamaliit, tama. Mapot, matapos marinig ito, ang mga mag-aaral ni Haring Yanling ay lumiit ng husto at ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Sa susunod na sandali, ang kanyang kaluluwa ay nagpadala ng isang mensahe. Gawin mo, o malalaman ng matatandang ito. Sa langit, naglabas din ng ngiti sa labi ang mga tao sa mundo nang marinig ang mensaheng ito. Umisi ang pinuno, sino bang nagsabing hindi tayo maglalakas loob na salakay ng mga tao sa Teiko Grottoes? Sige patayin mo sila, isang banal na hari ang bumaba mula sa langit, at ang kanyang makapangyarihang aura ay pinigilan ng Eight Desolations. Kumilos siya sa mga tao sa Teiku Grottoes. Nagkunwaring galit si Holy King Yan Ling at lumabas. Pinalakpakan niya ang kanyang mga kamay. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, muling kumilos ang isa pang banal na hari. Pinalot ng isa si Xian Ho, at pagkatapos ay pinalo siya ng direkta sa isang ambon ng dugo. Boss, ang malaking duguan na watawat sa langit ay gamulong at bumuo ng isang ilog ng dugo. Agad na sumisipsip ng ambon ng dugo sa buong kalangitan. Nagulat ang mga tao sa paligid, anong nangyari? Patay na rin ba si Xi Yan Ho? Ang banal na haring Yan Ling ay umungal, sampin nito. Siya ay kumilos ng galit na galit, ngunit ang mga taong iyon sa mundo ng mga tao ay nagtatago. Kontento ka na ba? Pinatay na ang apo ko. May hinala ka pa bang kasama ako? Ang malamig na boses ng Holy King Yan Ling ay kumalat sa lahat ng direksyon, at ang iba pang mga tao ay sumimangot din. Tila wala itong kinalaman sa mundo ng mga tao. Gayunpaman, pa man, napamura si Wu Zhuang Saint King at ang iba pa, bata pa lang ang inapo nito. Ano ang sayang kung mamatay siya? Natatakot ako na mayroon kang dose-dosenang apo. Tila naghinala si Wu Zhuang Holy King at ang iba pa. Boss! Ngunit sa oras na ito, bilang karagdagan sa walong banal na hari sa kalangitan, maraming lalaking nakaitim ang lumitaw. Lahat sila ay nakakatakot at makapangyarihang mga tao sa mundo. Ngayon, sa sandaling lumitaw sila, nagsimula silang kumilos laban sa mga batang henyong disipulong iyon, at ang ilan sa kanila ay pumunta pa sa panig ni Lin Zuan. Gamulong, galit na umungal si Lin Zuan, at lumabas ang Human King Seal, direktang pinaalis ang tatlong santo. Siya ay lubhang makapangyarihan, tulad ng ligaw na Diyos ng digmaan. Kasabay nito, sunod-sunod ding kumilos si Naling Huchuizo, Fuhan at iba pa. Ang mga batas ay lumaganap sa langit at lupa, na lumaganap sa ilang. Isang tibak ng digmaan ang pumuputol sa lahat. Ang iba pang mga tao ay lumaban din ng baliw, ngunit sa oras na ito ay nagkaroon ng putok, at ang banal na hari ng Seven Star Tower ay direktang sumabog sa ambon ng dugo. Ang kakilakilabot na banal na dugo ay umaagos sa pagitan ng langit at lupa. Boom! Ang Seven Star Saint King ay malubhang nasugatan at umatras ng baliw. Ang iba pang mga banal na hari ay nasugatan din. Walang paraan, sinumpa muna sila, at pagkatapos ay ang Holy Corpse Poison, at hindi ka panipaniwala na makakaligtas sila hanggang ngayon. Damn it! Hindi ito ang paraan, nagngangalit si Linghu Chueso at ang iba pa. Dahil parami ng parami ang mga kaaway na umaatake sa kanila. Sa wakas, ang banal na hari ay tumingin sa kanila. Piglang samuka ng dugo si Linghu Chizo at ang iba pa at lumipad palabas. Nagalit din si Lin Zuan at kinuha ang Spear of Destruction. Hinarang ng nakakatakot na demonyong enerhiya ang tingin ng lalaki. Napakalakas nito kaya nagulat si Lin Zuan at ang iba pa. Tumangala sila at nalaman na ang pinuno ang nakatingin sa kanila. Ang taong ito ay halatang napakalakas, dapat ay nasa antas siya ng banal na hari ng Yanling. Nahaharap sa gayong nakakatakot na aura, naghanda si Lin Zuan na gamitin ang Great Holy Tower. Gayunpaman, sa isang iglap, ang kanyang katawan ay nanlamig at napagtanto niya na hindi niya maaaring ipatawag ang Great Holy Tower. Pinigilan siya ng isang mahiwagang puwersa. Damn it, it's a curse. May nagmumura sa kanya. Hindi lang siya, namutla rin ang mga nakapaligid sa kanya. Sino ang nagtataglay ng gayong kakilakilabot na sumpa? Pangit ang itsura ni Lin Zuan. Kung wala ang Great Holy Tower, natatakot ako na nasa panganib sila. Umisi ang pinuno sa langit, bata, sa tingin mo hindi ka namin nasuri. Alam na namin kung anong mga card ang mayroon ka, kaya huwag mong subukang tumakas mula sa amin. Pagkatapos magsalita, Sumile ang malamig nang ngiti sa labi niya. Ang mukha ni Lin Zuan ay naging sobrang pangit. Damn it, talagang pinupuntirya siya ng mga taong ito. Sa hindi inaasahan, alam pa niyang pag-aari niya ang Great Holy Tower. Ngayon na siya ay isinumpa, hindi na niya maitatapon ang Great Holy Tower. Ano ang susunod na gagawin? Sa sandaling ito, ang nakakatakot na banal na hari ay nahulog, tulad ng isang langit at pinatay si Lin Zuan. Kasabay nito, binalot din ito si Naling Fu Hangai at iba pa, at maging ang Wuswang Saint King. Parang gusto niyang hulihin silang lahat. Boss! Sa sandaling ito, galit na umungal si Wuswang Holy King at nagbukas ng malaking whirlpool, na hamarang sa malaking kamay. Mabilis silang napaatras. Ano, may kapangyarihan ka pa ba? Tingnan ko kung hanggang kailan ka makakatakas. Iyon ang pinuno ng banal na hari, hindi agad kumilos, ngunit nginisyan. Ikanaway niya ang kanyang kamay, at biglang pinalibutan ng isang banal na hari, kasama ang maraming banal na Panginoon, si Lin Zuan at ang iba pa. Kabilang sa kanila ang dalawang kalahating hakbang na banal na hari na napakakapangyarihan. Sa ganoong lineup, kapag nakatagpo ang Wuswang City, maaaring nasa panganib talaga ang Wuswang City. Ang ibang mga banal na lungsod ay walang dagdag na lakas at kapangyarihan upang pamahalaan ang bagay na ito. Pagkatapos ng lahat, hindi nila maprotektahan ang kanilang sarili. Ang uswang Saint King at iba pa ay walang alinlangan na mamamatay. Sabi ng Santong Hari, nanunood ako, hindi niya hahayaang kumilos. Kung tungkol sa kanyang mga alagad, sige ka, gusto kong makita niya ang kanyang mga direktang alagad sa kanyang sariling mga mata. Namatay silang lahat sa paningin niya. Ang mga taong ito ay nagpakita ng mabangis ng iti. Ang kanilang mga mukha ay natatakpan ng mga maskara, at ang kanilang hitsura ay hindi makilala. Gayunpaman, ang nakamamatay na aura sa kanyang katawan ay tumago sa Jiushan. Ang mga aura ng dalawang kalahating hakbang na banal na hari ay mas nakakatakot, na parang malapit na nilang walisin ang lahat. Dinitigyan ng isa sa half-step Saint King si Lin Zuan at sinabing, gusto kong personal na harapin ang taong ito, at ipaubaya sa iyo ang iba. Nagulat ang lahat, at ang mga nasa templo ay may mga pangit ding mukha. Gustong kumilos ni na Shing Tian at Peacock. Gayunpaman, sinabi ni Lin Zuan, hindi na kailangan, pumunta ka at lumaban ka sa iba at protektahan ang aking nakatatandang kapatid. Tungkol naman sa basurang ito, ipaubaya mo sa akin. May bakas din ng pagpatay si Lin Zuan sa kanyang mga mata, ngunit ang half-step Saint King na nasa harapan niya ay sumimangot pagkatapos marinig ito. Basura. Ang kabilang partido ay naglakas loob na tawagin siyang basura. Alam mo, nakatapak na siya sa kaharian ng banal na hari gamit ang isang paa, at napakalakas niya. Anong mga kwalifikasyon mayroon ang kabilang partido, isang langgam, para magsabi ng ganoong bagay? Dahil lang ba na sa kamay ng kalaban ang sandata ng Sage King? Nagbibiro ka ba, boy? Huwag mong isipin na maaari kang maging mayabang sa harap ko dahil lang sa malakas ang trumpo mo. Hindi mo magagawa ngayon. Habang nagsasalita siya, ang taong ito ay gumawa ng mga selyo sa kanyang mga palad at nagspray ng hindi mabilang na mga bagyo. Ang mga bagyong ito ay talagang naglalaman ng lason. Ang bangkay na lason ng banal na hari Pagamat hindi ito kasing lakas ng Great Sage Corpse Poison, ito ay kakilakilabot din at maging ang banal na hari ay hindi nang ahas na makipagkumpetensya dito. Hindi banggitin ng isang tao sa ilalim ng banal na hari. Oo naman, ang mga taong iyon sa paligid ni Lin Zuan ay mabilis ding umatras. Malamig na bamantong hininga si Lin Zuan. Pinuhay niya ang nine niyang divine body, at ang nakakatakot na apoy ay sumiklab. Nang magkalaban na ang dalawa, agad silang gumawa ng nakakagulat na tunog. Ang Nine Son Divine Fire ni Lin Zuan ay pinigilan ng laso ng bangkay ng mga banal na haring ito, at napatay pa. Nang makita ang eksenang ito, tumikim ang eksperto at itinaas ang sulok ng kanyang bibig. Boy, nakikita mo ba, ito ang agwat sa pagitan natin. Sa tingin mo makakalaban mo ako, anong uri ng banal na katawan ang mahina sa akin? Siya ay labis na ipinagmamalaki. Ang kakayahang pumatay ng isang walang katulad na henyo ng madali ay ang pinakamagandang bagay para sa kanya. Gayunpaman, sa susunod na sandali, ang kanyang mga mag-aaral ay lumiit ng gusto, hindi, siya ay mabilis na umatras. Dahil nakita niya na kahit na ang Nine Sun Divine Fire ni Lin Zuan ay napigilan, siya mismo ay hindi nabalot ng laso ng bangkay ng Saint King. Pukod dito, mayroong isang itim na kidlat sa kamay ng kalaban, na tumagos dito. Nagdala ito ng kagilahil alas na kapangyarihan, na parabang matusok ang langit. Boom! Sa isang iglap, nasaksak ang lasong itinurok niya. Kung hindi, ang itim na kidlat ay dumating sa kanya. Umalis ka dito. Galit na umungal ang malakas na lalaki, iniunat ang dalawang palad, at lumitaw sa pagitan ng langit at lupa na parang dalawang malalaking bundok. Ang kanyang sariling lakas ay napakalakas, at tiwala siya na kaya niyang harangan ang lahat. Boom! Gayunpaman, sa susunod na sandali, sumambulat ang dugo, at isang kahabag-habag na boses ang dumating. Isang malaking puwersa ang nagpatalsak sa kanya. Ang kanyang mga kamay ay direktang pumutok. Damn it! How is it possible? Ang mukha ng half-step saint na ito ay naging sobrang pangit. Paano magiging napakalakas ng kabilang partido? Damn it! Is that black spear the spear of destruction? Nagulat talaga siya. Nagulat din ang mga tao sa paligid ko. Natigilan ako. Isang kalahating hakbang na Holy King ang bumangga sa harap ng kalaban. Masasaktan ba siya? Ito ay talagang hindi kapanipaniwala. Anong nangyayari? Napalingon din ang ibang tao na may oras. Sinabi ng malakas na lalaki noon na siya ay pabaya, hindi niya inaasahan na magagamit niya ang sandata ng Sage King sa ganoong sukat. Pero don't worry. I will do my best next time and I won't give him a chance. Pagkatapos sabihin iyon, muling gumaling ang bali ng braso ng lalaki, at isang malamig na pagpatay na layunin ang lumitaw sa kanyang mga mata. Boy, talagang napakalakas mo sa sandata ng Saint King, pero hindi ka naman totoong Saint King kung tutuusin. Kaya't ang suntok na iyon ngayon ay dapat gumamit ng hindi bababa sa isang katlo ng iyong lakas. Ilang beses mo magagamit ang ganitong uri ng pag-atake. Hindi ako naniniwala na magagamit mo ito ng walang katapusan. At ako mismo ay nakatapak na sa kaharian ng banal na hari gamit ang isang paa. Madali para sa akin na patayin ka. Pagkatapos niyang magsalita, isang matalim na hangarin sa pagpatay ang lumitaw sa kanyang mga mata. Sa kanyang kamay ay lumitaw ang isang sibat, namumulaklak sa lahat ng kakilakilabot na ningning. Kasabay nito, may lumabas ding kalasag sa kanyang kamay. Ito ay isang kalasag sa buto. Halatang gawa ito sa mga buto ng isang malakas na tao pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ang kapangyarihan nito ay napakalakas na ang nakapalibot na langit at lupa ay patuloy na nadudurog. Pumunta sa impyerno, kumaway ang sibat sa kanyang kamay, naging kidlat at muling pinatay. Paano kung nasa kalaban ng sandata ng Haring Santo? Naniniwala siya na sa kanyang paglilinang, kaya niyang sugpuin ang lahat. Malamig na sumungit si Lin Zuan na may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha. Kailangan kong sabihin na ang kabilang partido ay talagang napakalakas. Kung isa pang late stage saint, sa suntok na iyon ngayon lang, tuluyan na niyang masisira ang puso at kaluluwa ng kalaban. Ngunit ngayon, nabigo siyang gawin ito. Nasira lang ang braso ng kalaban. At ngayon, may natitira pang isang hinto. Uminga siya ng malalim, isang matalim na liwanag ang lumitaw sa kanyang mga mata. Muli niyang inihampas ang Spear of Destruction at nakipagsagupaan sa sibat ng kalaban. Sa isang putok, ang buong kalangitan ay tuwirang napunit. Ang layunin ng pagpatay na dala sa sibat ay patuloy na nababali at natupok. Kuminto sa ere ang Spear of Destruction, halatang nakaharang. Ngunit saglit lang, muling bumaba ang mas nakakatakot na aura. Boom! Tulad ng isang malaking itim na bundok, pagpindot pa baba. Paano kaya? Ang banal na hari ay gumawa ng kalahating hakbang, ang kanyang mga mag-aaral ay lumiit ng gusto, at mabilis niyang iwinagayway ang kalasag ng buto upang labanan. Sa sobrang lakas, naramdaman niyang namamanhid ang buong braso niya, at natamba siya. Gayunpaman, ipinakita niya ang isang pag-uyam, dahil hinarangan ito. Haha, boy, nakita mo ba? Gayunpaman, nang matapos siyang magsalita, ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Dahil hindi umimik si Lin Suan at direktang pinatay siya sa isa pang mapangwasak na suntok. Muling tumama sa kanya ang kapangyarihang Sam Ira sa lahat, na nagpatamba sa kanya. Matapos ang tatlong suntok, tuluyang nabasag ang buong braso niya at naging blood mist. Kung hindi, ang kanyang kalasag sa buto ay seisibog din. Ang kalahati ng kanyang katawan ay ganap na nasira. Dahil gusto mo pa akong patayin. Sa tingin mo posible ba ito? Tinuya ni Lin Zuan, ang mukha ng kalahating hakbang na banal na hari ay naging sobrang pangit. Damn it, paano naging napakalakas ng kabilang partido? Noong una ay akala niya ay kaya niyang sugpuin ang kalaban gamit ang kanyang kapangyarihan, ngunit ngayon ay tila hindi na niya kaya. Ang banal na hari sa dikalayuan ay may madilimding ekspresyon. Boy, ano ba ang yabang mo? Madali lang para sa akin na patayin ka. Malamig na sumungot si Lin Zuan, hawak ang Spear of Destruction na may mahigpit na ekspresyon. Isang malamig na boses ang lumabas. Ang iyong Mar Engel na banal na hari, hindi ka ba nahihiya kung mayroon kang lakas ng loob na sabihin ito? Kung ako ang Holy King, mapapatay kita agad sa isang tingin lang. Hindi ko alam kung ano ang iyong kayabangan. Pagkarinig nito, Galit ang banal na haring iyon, gusto mo bang mamatay? May matinding pagpatay sa kanyang mga mata. Ang banal na emperador ng Wuswang ay sumangot ng malamig. Kung gusto mong patayin ang aking nakababatang kapatid, kailangan mo munang makalusot sa akin. Ang nakakatakot na divo uring sa kanya ay muling lumundag. Hindi ko alam kung mabubuhay o mamamatay. Noong una ay gusto kong mabuhay ka ng kaunti. Dahil hinahanap mo ang kamatayan, kung gayon ay ipagkakaluob ko ito sa iyo. Galit na galit ang banal na haring iyon. Isang mahabang kutsilyo ang lumitaw sa kanyang kamay at direktang tumama sa wuswang Holy King. Sabay na lumaban ang dalawa, at ang nakakatakot na kapangyarihan ay nagpa sa lahat. Kumawa ng aksyon, galit ding sumigaw si Lin Zuan sa oras na ito. Ang Tenju Sword Formation ay ganap na nabuksan, at lahat ng uri ng nakakatakot na nakamamatay na aura at Tai Chi diagram ay lumipad palabas. Piglang maraming tao sa paligid, na nahati sa kalahati sa isang iglap. At dumirecho siya upang patayin ang Half-Step Saint King. Huwag magpigil, pumatay ng walang awa. Ang Peacock, Sheng Tian, Lingwu Chui Zhu at iba pa ay lumabas na galit na galit. Sa sandaling ito, dapat silang lumaban ng buong lakas. Kamatayan sa korte. Nagalit si Banbo Saint King, at talagang gustong salakayin siya ng kabilang partido. Sa tingin mo ba ay madali siyang gulo? Sa susunod na sandali, walang katapusang mga batas ang lumitaw sa kanyang katawan at nasusunog ng gusto. Parang gusto na niyang lumaban. Pumunta sa impyerno. Lalong nakakatakot ang sibat sa kamay niya. Para bang nabubuhay kaagad, ang ilang tao sa templo ay nagsuka ng dugo at lumipad palabas. Inilabas niya ang kanyang sibat ng may napakalaking momentum. Masasabing ang mga taong ito ang pinakamalakas sa ilalim ng banal na hari. Gayunpaman, nakakalungkot na nakilala niya si Lin Zuan. Napakalakas din ni Lin Zuan. Siya ay umungal, at ang kapangyarihan sa kanyang katawan ay patuloy na sumabog. Ang kanyang buong katawan ay napakalakas, at ginamit niya ang Spear of Great Destruction sa sukdulan. Boom! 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 Si Lin Zuan ay umungal na parang walang katulad na ligaw na Diyos. Sa isang suntok, gumuho ang langit at nabasag ang lupa. Direktang pumutok ang sibat ng kalaban, at naging blood mist ang lalaki. Puno ng gulat ang mukha niya, ano bang nangyayari, bakit ang lakas ng kabilang partido? Mabilis na umatras, umatras siya sa malayo. Ang mga mata ni Lin Zuan ay sumambulat ng napakabangis na liwanag, gusto mo pa bang umalis? Nais kong hindi ka muling magkatawang tao sa isang daang buhay. Ang aura sa katawan ni Lin Zuan ay talagang napakalakas. Pumukas ang Divine Eyes of Heaven, at lumipad ang dalawang gintong apoy, na agad na tumakip sa kaluluwa ng kalaban. Ang kaluluwa ng kalahating hakbang na banal na hari na iyon ay umungal ng baliw, sampay nito. Pero sa huli, hindi nawala ang puso't kaluluwa niya, hinarangan pa rin niya ito. Boy, gaano man kalakas ang iyong kaluluwa, ano? Ako ay isang kalahating hakbang na banal na hari, at mayroon na akong kalooban ng isang banal na hari. Nilabanan mo na ba? Teka lang, sisirain ka ng mga kasama ko pareho katawan at kaluluwa. Oo, sinimula ni Lin Zuo na paandarin ang Great Dragon Sword Soul, at ang kapangyarihan ay bumuhos sa Chanji Divine Eyes. Isang nakakagulat na tunog ng dragon ang tumunog, at ang kapangyarihan ng magic ng panahon ay biglang sumabog. Agad itong naging dalawang walang kapantay na swordlight at hamampas pa sulong. Hatiin ang kaluluwa ng kalaban. Hindi, dam, bakit nangyayari ito? Ang kaluluwa ay sumigaw, at ang puso at kaluluwa nito ay ganap na nawasak. Nagulat ang mga tao sa paligid. Lalo na ang mga tao sa mundo ng mga tao, ang kanilang mga mukha ay nagiging sobrang pangit. Nahulog ba ang isang kalahating hakbang na banal na hari ng ganito? Damn it! Maraming tao ang mukhang malungkot, maging ang pinuno ng banal na hari sa langit ay naging sobrang pangit. Dahil kapag nalinang ang gayong katangian, siya ay magiging isa pang banal na hari. Ngunit ngayon siya ay bumagsak, at siya ay pinatay ng isang binata. Paano niya ito natitiis? Kumunta sa impyerno, ang banal na hari na ito ay handang kumilos sa kanyang sarili, siya ay bumaril patungo sa ibaba. Ang kanyang mga palad ay naliligo sa apoy, bumabagsak mula sa langit na parang mga Diyos. Hindi maganda, pulalas ang mga tao sa templo, at ang mga tao sa Wuswang City ay desperado din. Piglang lumiit ang mga mag-aaral ng Wuswang Holy King. Gusto niyang kumilos, ngunit naharang siya ng kutsilyo. Walang kwenta, hindi kita bibigyan ng pagkakataong kumilos. Tapos na, patay na si Lin Wudi. Kapag nakita ng mga tao mula sa ibang mga banal na lungsod ang eksenang ito, ganoon din ang mangyayari. Naging sobrang pangit din ang mukha ni Lin Zuan. Naglabas siya ng apat na storage ring sa kanyang kamay. Naglalaman ito ng hindi mabilang na mga kayamanan ng langit at lupa, at malinaw na gagamitin niya ang Great Dragon Sword Soul sa lahat ng paraan. Gayunpaman, sa oras na ito, ang langit at lupa ay bumukas, at isang daliri ang direktang damapo. Natagos, ang nakakatakot na kamay. Boom! Ang nakakatakot na aura ay napakalakas kaya pinatigil ni Fang ang lahat sa pakikipaglaban at tumingin sa isa't isa ng hindi makapaniwala. Anong nangyari? Ang mga tao sa banal na lungsod ay natigilan, at ang mga tao sa mundo ng mga tao ay pinaliit pa ang kanilang mga mag-aaral. Sa pagkakataong ito ang kanilang pinuno ay isang middle stage na Saint King. Ang lakas ay napakalakas na tinatangay nito ang lahat. Ngayon ay may isang taong maaaring harangan ito. Sino ito? WHO. Galit ding sumigaw ang pinuno ng banal na hari, ang kanyang tingin ay tumatagos sa buong mundo. Sa mundong ito, itigil mo na. Sa sandaling ito, isang matandang boses ang tumunog. May lalabas ba? Ang mga mata ng mga banal na haring iyon ay namumulaklak sa sobrang nakakatakot na ningning. Ang mga mag-aaral ng Samsara Protector ay lumiit din ng husto. Huminga ng malalim si Lin Zuan, lalabas ba siya? Sa kawalan kung saan ang lahat ay nanunood, isang figure ang lumabas. Ito ay isang matandang lalaki na napakasimpleng tingnan, ngunit walang nang ahas na maliitin siya. Dahil ang matandang ito ang madaling hamarang sa pag-atake ng banal na pinununoon. Sino ka? Malamig na sinabi ng pinuno ng mundo ng mga tao. Laking gulat din niya, dahil nalaman niyang hindi niya nakikita ang taong ito. Walang sinabi ang matanda, ngunit ang mga tao sa templo ay bumulalas. Matandang pinuno ng palasyo, nagulat din si Lin Zuan. Ito ay natural na si Zia Jiuyo. Ngunit hindi ba ang kabilang partido ay malapit ng mahulog sa isang malalim na pagtulog? Bakit ito nangyayari? Dahil kaya sa kanila. Ang mga mata ng tagapagtanggol ng samsara ay namumulaklak ng malamig na liwanag, na pumipintig na parang banal na apoy. Napatitig siya sa pigurang nasa harapan niya. Zia Jiuyo, bulong niya sa sarili. Natigilan din ang mga tao sa mundo ng mga tao. Ikaw si Zia Jiuyo mula sa Immortal Palace. Tila, narinig din nila ang pangalan. Lumapit si Zia Jiuyo at sinabing, Malika, wala ng Immortal na templo mula ngayon, tayo ang templo. Kuminga ang mga tao sa mundo ng mga tao, nang ahas kang ipagkanulo ang walang kamatayan, gusto mong mamatay. Hindi mo pa kailangan kontrolin ang buhay ko o kamatayan. Ang mga mata ni Zia Giyo ay kumikinang din sa matinding kinang. Pagamat saglit lang at nawala, ramdam ng lahat ang panginginig ng kanilang katawan. Tila nakilala nila ang isang mabangis na hayop na malapit ng mabuhay muli. Ano ang gusto mong gawin? Sigurado ka bang gusto mong pangalagaan ang ating mga makamundong gawain? Ito ay ganap na sisira sa iyong templo. Sabi ng pinuno. Sinabi ni Zia Jiuyo, kumikilos kalaban sa templo ngayon, kaya natural na hindi ko ito maaaring baliwalain. Pagkasabi niyan, tumingin si Zia Jiuyo kay Lin Zuan, batang lalaki, okay ka lang. Ang mga mata ni Lin Zuan ay pula. Si Mr. Zia. Alam niya na ang dahilan kung bakit natutulog si Mr. Zia ay dahil baka nasugatan na naman siya, o kaya'y nauubos na ang buhay niya. Ang gayong tao ay hindi maaaring gumamit ng labis na kapangyarihan. Ngayon, ang kabilang partido ba ay gagawa ng isang malakas na hakbang? Natatakot akong lalo pang lumala ang sitwasyon sa hinaharap. Tama, sinabi ng pinuno, hindi ko alam kung mabubuhay o mamamatay. Kung gusto mong mamatay, gagawin ko ito para sa iyo. Halika, patayin mo siya para sa akin. Isang galit na sigaw. Dalawang banal na hari ang lumabas sa malayo, ang kanilang dugo at lakas ay napakalaki, at isang nakakatakot na liwanag ang bamalot sa siyam na langit at sampung lupa. Sabay na kumilos ang dalawa, at gumuho ang langit, natigilan ang lahat. This can sweep through everything. I wonder kung mapipigilan ito ng sikat na matanda. Pumunta sa impyerno. Isang tao ang humawak ng pamatay na espada sa kanyang kamay at nilaslas ng isang hampas. Sa isang espada, nagbabago ang sitwasyon. Ang mga ekspresyon ng mga banal na haring iyon ay nagbago ng gusto, ang espadang ito ay napakalakas. Ang ibang tao ay gumawa ng selyo sa kanyang palad at naging isang halimaw na halimaw, sumugod. Ang kapangyarihan ay parehong nakakatakot, na parabang ang sinaunang Diyos ng espada ay nabuhay na maguli. Ang dalawa sa kanila ay umatake pabalik-balik ng walang anumang awa, lahat ay kinabahan. Si Zia Jiuyo ay nakatayo roon ng walang balak na kumilos. Nang balutin siya ng pambobomba nitong dalawang tao, bigla niyang iminulat ang kanyang mga mata. Sa kanyang titig. Isang grupo ng nakakatusok na liwanag ang kumislap, at pagkatapos ay ibinuko niya ang kanyang bibig at nagsalita ng isang tala. Boom! Sa pagitan ng langit at lupa, parang may naalalang tunog ng diwata, agad na nabasag ang mga pag-atake ng dalawang banal na hari. Ang dalawang dakilang haring santo ay nagsukarin ng dugo at lumipad pa atras, hindi mabilang na malalaking bitek ang lumitaw sa kanilang mga katawan. Halos mapunit ang kanilang mga katawan. Isang suntok ay malubhang nasugatan ang dalawang banal na hari. Hindi ba ito masyadong makapangyarihan? Natigilan ang lahat. Anong lakas ang natamo ng matandang ito? Ang pinuno ng banal na hari sa langit ay lumiit din sa kanyang mga mag-aaral. Fuck me again! Sa pagkakataong ito, apat pang tao ang dumating upang patayin sila. Ang apat na banal na hari ay bumuo ng isang nakakatakot na porma sayon sa lahat ng direksyon ng langit at lupa. Apat na tao ang kumilos, ngunit walang makalaban. Gayunpaman, nagsalita si Zia Jiuyo ng isa pang tinig mula sa langit at lupa. Kaagad, ang mga katawan ng apat na tao ay naging ambon ng dugo at mabilis na tumakas. Ang eksenang ito ay direktang natakot sa lahat. Anong uri ng mahiwagang kapangyarihan at pamamaraan ito? Hindi kaya nalampasan ng taong ito ang banal na hari. Lahat sila ay niloko. Namutla ang mukha ni Zia Jiwiu at nagluwa pa siya ng isang subo ng dugo. Mr. Zia, kumusta? Si Lin Zuan ay labis na kinabahan. Nang makita ng pinuno ng mga banal na hari sa mundo ng mga tao ang eksenang ito, nagtawanan din sila. Ziya Jiuyo, kahit gaano ka pakalakas, kung tama ang hula ko, malapit ka na sa katapusan ng iyong buhay at malapit ng maubos ang iyong buhay. Ilang beses ka makakagawa ng aksyon sa estadong ito. Kahit ubusin kita ngayon, ubusin kita ng buhay. Sumimangot din ang ibang mga banal na lungsod tunay nga, masyadong matanda na si Zia Jiuyo. Nabuhay siya kung ilang taon na ang nakakaalam. Baka naubusan na siya ng langis. Kung sinubukan ko lang ang lahat, baka namatay na ako ngayon. Lalo pang sumimangot si Lin Zuan, at sinabing, Mr. Zia, huwag kang kumilos, may paraan pa ako. Umiling si Zia Jiuyo at mapait ng umiti, matanda na ako, hindi na tulad ng dati noon, ang isang tingin mula sa akin ay maaaring patayin sila ng sampung libong beses. Nagulat ang lahat, walang magdududa sa pangungusap na ito. Gayunpaman, ang bayani ay nahuhuli. Sa pagtatapos ng iyong buhay, ang iyong lakas ay bababa ng malaki. Siguro ito ang kasalukuyang estado ni Zia Jiuyo. Huwag kang mag-alala, siya ay isang matandang lalaki na malapit ng mamatay. Papapuntahin natin siya ngayon. Isang malamig na boses ang dumating. Sa susunod na sandali, isang babae ang lumipad mula sa langit at ang aura sa kanyang katawan ay parehong malakas. Ang mga mukha ng mga banal na haring iyon ay naging lubhang pangit. Darating ba ang isa pang tao mula sa gitnang yugto ng banal na hari? Ang kalaban ay may dalawang Saint King sa gitnang yugto at kaya nilang walisin ang lahat. Sure enough, ang dating pinuno ng Holy King ay nagpakita rin ng masasamang ngiti. Matanda, maaari mo ba akong pigilan ngayon? Nagsanib puwersa silang dalawa at sapat na para ubusin ang isa't isa hanggang mamatay. Damn it, ibigay mo sa akin ang lahat ng iyong kapangyarihan. Galit na sigaw ni Lin Zuan, at gagamitin na sana niya ang Dragon Sword Spirit ng Baliw. Ngunit sa oras na ito, isang malamig na boses ang nagmula sa langit. Mga kasuklam-suklam na bagay, ang Shinto League ay gagawa ng hustisya para sa langit ngayon. Sa pagitan ng langit at lupa, ang hangin at mga ulap ay nagbabago, at ilang mga figure ang lumitaw sa siyam na langit. Pinigilan nila ang lahat at hinarang ang hangarin na pumatay sa langit. May darating na naman ba? Hindi mabilang na mga tao ang nagulat. Mabilis na lumiit ang mga mag-aaral ni Lin Zuan. Darating ba ang mga tao mula sa Shinto Alliance? Mahusay, may pag-asa. Ang mga taong ito ay partikular na nagtatarget sa mundo ng mga tao. Oo naman, nagbago rin ang mga mukha ng mga nasa mundo ng tao. Damn it, haunted talaga ang Shinto Alliance. Sa pagitan ng langit at lupa, muling nagpakita ang sampung nakakakilabot na figure ng mga banal na hari. Pinigilan nila ang isang panig ng mundo. Nanambalik ang pag-asa sa lahat. Nagulat din si Lin Zuan. May nakita din siyang ilang pamilyar na tao. Kabilang sa kanila ang matandang babae na may hawak na basket ng bulaklak, ang lasing na may dalang lang, at ang matandang lalaki na nakasuot ng tela at may hawak na karit na nakilala niya sa totoong mundo ng mga espirito. Ang pinuno ay isang nasa katanghaliang gulang na iskolar na may hawak na isang natitiklop na pamaypay sa kanyang kamay, mukhang napakahina, ngunit walang nang ahas na maliitin siya. Bakit napakaraming mga banal na hari sa liga ng Shinto? Nagulat si Ling Wu Chuizo at ang iba pa. Sinabi ng banal na hari ng Wushuang na hindi sila kabilang sa alinmang banal na lungsod o anumang banal na lupain. Hanggat determinado silang gumawa ng hustisya para sa langit. Pagkatapos, sila ay mga tao mula sa Shinto Alliance. Nagulat din si Lin Zuan. Tila ito ay halos kapareho sa mundo ng mga tao, dahil hanggat nakasuot siya ng maskara ng pumapatay na Diyos sa mundo ng mga tao, maaari siyang mag-transform bilang isang santo na pumapatay. Ang mga taong ito ay may maraming pagkakakilanlan. Shinto Ulig, sa wakas ay nagpakita ka na, ngunit sa tingin mo ba ikaw lang ang makakalaban namin sa mundo? Matagal na naming gustong makipag-ugnayan sa iyo, pinuno ng banal na hari, ang malamig na tinig ay umalangaw-ngaw sa pagitan ng langit at lupa. Hindi mabilang na malalakas na lalaki ang nakakaramdam ng pamamanhid ng kanilang anit. Sa pagharap sa liga ng Shinto, ang mga taong ito ba sa mundong ito ay mayroon pa rin ganoong pagtitiwala. Nang marinig ito, pinaikit din ng pinuno ng Shinto Alliance, ang nasa katanghaliang ang gulang na scholar ang kanyang mga mata. Sabi niya, hindi alam ng iba ang iyong pinanggalingan, ngunit alam namin ito ng malinaw ngayon, oras na para ganap na kumilos para alisin ka sa mundong ito. Hindi na kailangang umiral sa mundong ito. Sa pagtatapos ng pangungusap, lumitaw ang kaunting hangarin sa pagpatay sa kanyang katawan, at ang mga banal na hari sa likod niya ay sumabog din ng may labis na nakakatakot na kinang. Ang isa sa kanila, na may hawak na plorera sa kanyang kamay, ay nagsabi sa malalim na boses, ito ang banal na tubig ng Yauchi na kakakuha lang sa Yauchi. Maaaring ito ay kapakipakinabang sa iyo. Ang klorera ay namumulaklak ng liwanag, at ang banal na tubig ng Yao Qi sa loob ay nahulog mula sa siyam na langit. Napakahusay! Nagliwanag ang mga mata ni Wu Suang Saint King at ng iba pa. Ang banal na tubig ng Yaochi ay isang napakahalagang kayamanan sa mundo. Pagamat maaaring hindi posible na pagalingin ang kanilang Great Saint Corpse Poison, maaaring itong mapahusay ang kanilang sitwasyon. Sa makatuwid, ang mga taong ito ay mabilis na sumisipsip. Ngunit nang makita ng mga tao sa mundo ng mga tao ang eksenang ito, naging pangit ang kanilang mga ekspresyon. Sige at patayin mo sila ng tuluyan. Sumiklab ang labanan sa isang iglap. Nakakatakot kaya si Lin Suan at ang iba pa ay itinulak sa malayo. Ito ay isang labanan na pagmamayari ng banal na hari. Ngunit bukod doon, mayroong dalawang lugar na medyo ligtas. Ang una ay ang panig ni Lin Zuan, dahil nakatayo rito si Zia Jiuyo. Ang kapangyarihan ng banal na hari ay hindi rin makakaapekto dito. Ang isa naman ay ang lugar kung saan nakatayo ang Samsara Protector, walang lakas na makalapit sa kanya. Si Lin Zuan at ang iba pa ay nanunood ng labanan ng may kaba, at kumilos pa sa huli. Pagkatapos ng lahat, sa mundo ng mga tao, bilang karagdagan sa nakakatakot na banal na hari, mayroong higit pang mga killing saints na darating sa oras na ito, at kailangan nilang harapin ang mga taong ito. Sa pagtingin sa mga pumapatay na santo na dumarating, si Lin Zuan ay umabant din ng isang hakbang, na may malamig na liwanag na lumilitaw sa kanyang mga mata. Sabay sigaw ng galit, temple. Walang kapantay na lungsod. Umiiral. Ang mga tao mula sa templo ay lumabas, at ang mga henyo sa Wuswang City ay mayroon ding mga ilaw na nagniningning sa kanilang mga mata si Lin Zuan ay hindi lamang ang Panginoon ng Templo, kundi pati na rin ang nakababatang kapatid ng walang kapantay na Haring Santo. Ngayong lumalaban ang banal na hari ng Wusuang, maaaring magutos si Lin Zuan sa lungsod ng Wusuang. Patayin, isang malamig na boses ang umalangaw-ngaw, bumangon ka. Ang mga tao mula sa Wusuang City at sa templo ay sumigaw ng galit, at ang mga aura sa kanilang mga katawan ay tumaas sa langit na parang isang nakakagulat na bagyo. Pagkatapos ay mabilis na ipinadala. Ang katawan ni Lin Zuan ay umindayog, at ang nainyang divine body ay namumulaklak ng liwanag. Nagmamadali, ang buong mundo ay naliwanagan. Ang bawat tao ay nakakita ng isang gintong higanti, tulad ng Sun God of War, na lumilitaw sa pagitan ng langit at lupa, at ang nakakatakot na hininga ng apoy ay tumama sa lahat ng direksyon. Nakakakilabot ang pangangatawan, karapat dapat na maging banal na katawan. Hindi mabilang na mga tandang ang narinig. Ang mga mukha ng mga tao sa mundo ay naging mas malamig. At natuklasan nila na ang mga taong ito sa templo ay napakahusay na nagtutulungan sa isa't isa at maaari pangang bumuo ng maraming porma sayon. Sa Wuswang City, bagamat hindi masyadong maganda ang kooperasyon, lahat ay napakalakas at maaari ding makabawi sa mga pagkukulang. Ang dalawang kopuna na ito ay parehong kontrolado ni Lin Zuan sa pag-atake, ang kapangyarihan ay talagang napakalakas. Ngayon alam na rin nila kung bakit ang kabilang partido ay naglakas loob na makipagkumpetensya sa kanila sa isang mapanganib na lugar. Napupuot, tiningnan ni Wan Jani ang eksenang ito na may pangit na ekspresyon sa kanyang mukha. Sa totoo lang, natalo siya ni Lin Zuan at laging gustong maghayganti, ngunit ngayon ay tila unti-unting lumalayo ang pagitan niya at ng kalaban hindi, dapat mong makuha ang Chaos Sword Technique. Siyempre, ang premise ay makakaligtas siya sa pamamaril na ito. Pinangunahan ni Lin Zuan ang hindi mabilang na mga master sa harapan. Hindi nagtagal, sumiklab muli ang digmaan. Ang nasa katanghaliang ang gulang na iskolar ay nagwagayway ng kanyang kamay, at isang asul na hamog na nagyelo ang lumitaw sa kanyang kamay, na kumalat sa lahat ng direksyon. Naramdaman ang aura na ito, nagbago ang mga ekspresyon ng maraming banal na hari. Maging ang mga mag-aaral ni Lin Zuan ay lumiit ng gusto, at naramdaman niya na ang kanyang jiwiang divine body ay pinigilan. Napakalakas ng hininga ng yelo na tila kayang I-freeze ang lahat. Boss! Habang binubuksan ng ventilador, napuno ito ng isang kakilakilabot na lamig, kaya mas lalo itong nakakatakot ang pinuno ng mundo ng tao sa tapat ay nagsabi, Immortal Eyes fan. Dam, nagawa mo ba talaga? Nagulat talaga siya. Sa sumunod na sandali, galit din siyang sumigaw, at isang napakapangangilabot na dagwang liwanag ang lumitaw sa kanyang katawan, na naging lotus, na diretsyo niyang nilunok. Boom! Pumungad sa kanya ang aura at law of terror. Ang pinuno ng banal na hari ay patuloy na gumagawa ng mga selyo, na may walang kapantay na kakila-kilabot na nakamamatay na layunin. Isang madugong pagoda ang lumitaw sa kanyang mga kamay, patuloy na bumabangon at bumabagsak. Pumatay! Napatay si pagoda! Sa kabilang panig, lumipad din palabas ang nakakatakot na walang kamatayang ice fan. Dalawang puwersa ang mabilis na sumabog sa pagitan ng langit at lupa. Hindi, I rewind, ang iba pang mga tao ay baliw na umatras. Ang pagkilos ng dalawang nangungunang banal na haring ito ay malamang na napakalakas. Gayunpaman, sa sandaling lumitaw ang nakakatakot na aura na ito, mabilis itong nawala. Upang maging tumpak, ito ay nagyelo sa pagitan ng langit at lupa. Sa pagkaway ng walang kamatayang ice fan, ang lahat ay nagyelo. Ang nakakatakot na madugong pagpatay na layunin ay hinarangan din ng yelo. Dammit, ang mga mag-aaral ng banal na pinuno ay lumiit ng husto at ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Mabilis siyang umatras, ngunit mayroon ding hamog na nagyelo sa paligid niya, maging sa kanya, na nagpapabagal sa kanyang bilis. Boom! Galit na sigaw niya, at nahati ang madugong liwanag sa kanyang katawan, at winasak ng nakakatakot na kapangyarihan ang yelo. Gayun pa man, mayroong ilang mga kakilakilabot na bitek sa kanyang katawan... Umagos ang dugo, at kalahating nakaluhod siya sa kalangitan. Nasugatan ka ba, nang makita ng mga santong hari sa mundo ng mga tao ang eksenang ito, ang kanilang mga mag-aaral ay lumiit ng gusto, at ang kanilang pinuno ay talagang nasugatan. Sa panig ng Shinto League, tiningnan nang nasa katanghali ang gulang na iskolar ang eksenang ito at mahinang nagsabi, hindi kayang talunin ng iyong madugong lotus ang aking walang kamatayang tagahanga ng yelo. Kaya ngayon, siguradong talo ka. Napupuot. Ang pinuno ng banal na hari ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Sa paligid niya, lumabas din ang misteryosong babae. Tumingin siya sa harapan. Mas malakas ka nga sa inaakala mo. Pero kung magsanib puwersa tayong dalawa, natatakot ako na hindi ka rin magkakaroon ng madaling panahon. Pagkatapos ay maaari mong subukan. Ang nasa katanghali ang gulang na iskolar ay sumangot ng malamig, at naglabas din siya ng mas nakakatakot na aura. Sabi ng misteryosong babae, bakit, gusto mo pa bang ituloy ang laban? Huwag kalimutan na tayo ay ipinanganak na mga asasin. Kung gusto naming gumawa ng aksyon laban sa iyo, mayroon pa rin kaming ganap na kalamangan. Magkaharap na naman ang magkabilang panig. Sa ngayon ay natalo na ang magkabilang panig. Kung magpapatuloy ito, malamang na mas mahirap at kalunos lunos pa. Napakalakas ng Shinto League, at kayang talunin ng Immortal Scholar ang pinuno ng kalaban. Gayunpaman, ang kabilang partido ay tila may dalawang pinuno sa pagkakataong ito, at a, ah, tama nga ang sinabi ng kabilang partido. Ang pinakamagaling sa mga tao sa mundong ito ay ang pagpatay at pagiging invisible. Igit pa rito, lahat ng mga banal na hari ng mga banal na lungsod na ito ay nalasan, kung ito ay magpatuloy, ito ay mas mapanganib tila kailangang malutas ang labanan sa maikling panahon. Sa oras na ito, ang isa pang figure ay lumabas mula sa tapat at malamig na sinabi sa parehong oras. Mukhang imposibleng ganap na patayin ang mga taong ito ngayon. Makakahanap lang ako ng isa pang pagkakataon. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang lahat ay lumingon sa kanilang mga ulo upang tumingin. Ang ilang mga tao ay may malamig na mukha, lalo na ang mga nasa Seven Star Tower, na mas mamamatay tao. Dahil ang nagsalita ay walang iba kundi isang henyo mula sa kanilang Kixing Tower. Syempre, ito ang henyo na bumalik mula sa Emperor's Burial Planet. Ang kabilang partido ay ang unang banal na hari na gumamit ng laso ng bangkay ng dakilang santo upang patayin sila. Ngayong lumitaw ang kabilang partido, paanong wala silang hangarin na pumatay? Xingyao, may sasabihin ka ba? tumingin nang misteryosong babae sa binata Sinabi ni Shen Yao "Sir Chi, may ideya ako. O, oh, sabihin mo sa akin, ang misteryosong babae ay tumango Lumakad pasulong si Shen Yao at tumingin sa unahan Alam kong napakalakas mo, ngunit hindi tayo vegetarian sa mundong ito. Kung magpapatuloy ang laban, mas maraming pagkatalo ang magde ng magkabilang panig Sa tingin ko ay ayaw mo ring makakita ng ganoong eksena Paano ito, mag-away tayo? Kung manalo kami, hayaan mo kaming umalis ng mahinahon at hindi ka na namin muling aatake. Kung matalo ka, bibigyan ka namin ng antidote. Paano? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang mga tao ng Shinto League ay nagbago ng kanilang mga ekspresyon, at sinabi rin ng nasa katanghaliang gulang na iskolar, paano mo gustong makipagkumpetensya? Napakasimple. Naningkit ang mga mata ni Xing Yao. Nakaturo kay Lin Zuan. Hayaan mo akong makipag sa kanya. Sa tingin ko ay hindi ka dapat tumutol. Naiisa-isa. At talagang interesado ba siya kay Lin Zuan? Nagulat ang mga nasa paligid niya. Nakahinga ng maluwag ang ilang tao. Napakalakas ni Lin Zuan na kaya niyang pumatay kahit na mga half-step na hari noon. Walang problema sa pakikitungo kay Xing Yao. Sa oras na ito, sinabi ni Xing Yao, Siyempre para sa kapakanan ng pagiging patas, hindi kami pinapayagang gumamit ng anumang eliksir o armas. Maaari ka lamang lumaban sa iyong sariling lakas. Sa tingin ko ay dapat mong gawin ito. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang mga ekspresyon ng mga nasa templo ay nagbago, at ang mga makapangyarihang tao sa iba pang mga banal na lungsod ay sumimangot din. Sa ganitong paraan, hindi mo magagamit ang sandata ng Sage King. Ang mga trump card ni Lin Zuan ay magiging mas mababa. Ang Xingyao na ito ay bumalik mula sa Emperor Burial Star, at ang kanyang lakas ay lubhang nakakatakot. Kung hindi mo gagamitin ang mga sandata ng Marshal Saint King, umaasa lang sa lakas, natatakot ako na kahit ang yumaong Saint Lord ay hindi makakalaban sa kanya. Ngayon gusto niyang hamonin si Lin Zuan. Hindi ba obvious na gusto niyang mangbuli ng iba? Ang ilang mga tao ay nagngangalit ang kanilang mga ngipin. Sure enough, humirit din ang mga tao mula sa Shinto Alliance, okay lang mag-challenge, pero kung ibang tao, makakatulong tayo. Gayunpaman, sinabi ni Shenyao hindi, ito ang labanan sa pagitan nating dalawa, kung gusto mo, pagkatapos ay ang labanang ito. Iyon ay malulutas ang problema sa pagkakataong ito. Ang pagkawala sa pagitan natin ay magiging napakaliit. Kung hindi ka sumasang-ayon, pagkatapos ay simula ng isang digmaan. Hindi ako natatakot sa sinuman sa mundong ito. Damn it, do you dare to threaten us? Ang mga taong iyon mula sa liga ng Shinto ay may malamig na ekspresyon. Gayunpaman, ang walang kamatayang iskolar, na nagsasalita tungkol sa, binata, ano sa palagay mo? Ilang sandali, tumingin ang lahat kay Lin Zuan. Sinabi ni Lin Zuan, sasamahan kita anumang oras. Kahit na hindi mo ginagamit ang mga sandata ng banal na hari, ano? Si Lin Zuan ay hindi kailanman natakot sa sinuman. Dahil gustong humamon ang kabilang partido, gawin natin. Pwede ba itong lalaking ito? Hindi mabilang na mga tao ang nalilito. Gayunpaman, ngumiti ang walang kamatayang iskolar at sinabing, okay, maging ito. Pagkasabi nun, kumikislap ang kanyang mga mata at sinabi niya, ang mga tao sa mundong ito ay partikular na kasuklam-suklam, kaya't ang kanilang mga salita ay hindi lubos na mapaniwalaan. Kung manalo tayo dito at gusto nilang kumilos, panibagong laban na naman, kaya kailangan nating maghanda ng maaga. Handa na akong buhayin ang mahiwagang kapangyarihan na iyon, ngunit ito ay magtatagal. Nagkataon lang na ang laban na ito ay makapagbibigay sa akin ng oras para makapaghanda. Kung sila ay umatras ng masunurin, maaari silang maligtas sa pagkakataong ito. Pagkatapos, bigyan ang mga banal na haring ito ng pagkakataong magpagaling kung gagawa sila muli ng aksyon, ganap silang haharapin, anuman ang gastos. Ang mga taong ito mula sa Liga ng Shinto ay tumango rin. Sa katunayan, sa pagkakataong ito, gumawa din sila ng dalawang plano. Sa totoo lang, hindi nila gustong magsimula ng digmaan ngayon, kung tutusin, ang mga taong ito sa banal na lungsod ay lubhang mapanganib kung sila ay nalasan. Mas mabuting harapin muna ang mga lason na ito. Kung gusto mong lumaban, halika at sana tuparin mo ang iyong salita. Lumabas si Lin Zuan at malamig na sinabi. Siguradong mananalo siya sa stop na ito, at mabilis siyang mananalo. Napakagaling. Napangiti rin si Zigyao nang makita ang eksenang ito. Tumingin siya sa dalawang pinuno. Tumango ang dalawang pinuno, at saka siya umindayog at naglakad pa Pagtingin sa kabilang partido na papalapit, malamig na sinabi ni Lin Zuan, Ihanda mo ang iyong panlunas. Pinakamabuting maghintay hanggang ako ang manalo upang mailabas mo ito sa lalong madaling panahon. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Boy, masyado kang walang muwang. Huwag mong isipin na dahil lang sa nakapatay ka ng half-step Saint King, maaari kang maging mayabang. Dati, umaasa ka lang sa sandata ng Santo Hari. Sa sarili mong lakas, hindi ka kwalipikadong magsabi ng mga ganyan sa harap ko. I wonder, manalo kaya si Lin Zuan. Ang mga mata ng mga tao sa paligid ko ay kumikislap. Ang kanilang pag-asa ay nasa isa't isa. At sinamantala din ng mga banal na haring iyon ang oras at sinamantala ang pagkakataong ito para simulan ang pagsugpo sa mga sugat sa kanilang mga katawan. Huminga ng malalim si Lin Zuan, at pagkatapos ay isang matalim na liwanag ang biglang sumabog sa kanyang mga mata. Ang Jiuyang Divine Body ay namumulaklak ng may kinang, at ang sobrang marahas na kapangyarihan ay sumabog, na nagwawalis sa paligid. Halatang balak niyang gamitin ang lahat ng kanyang lakas at hindi magpigil ng kahit ano. Para siyang Diyos ng digmaan. Umisi din si Xing Yao sa kabaligtaran. Kumawa siya ng mga sil gamit ang kanyang mga palad, at ang liwanag ng mga bituin ay mabilis na namuo, na agad na bumubuo ng isang Starry sky map. Sa paghihintay, sinampal niya ito ng malakas. Boy, ang pakikipag-away sa akin ay ang pinakamalaking pagkakamali na magagawa mo. Ngayon ay maaari kang mamatay. Ginawa ito ni Xing Yao, una, upang mapanatili ang mundo ng mga tao. At pangalawa, nagkaroon din siya ng ideya na direktang patayin si Lin Zuan sa labanang ito. Ito ang pinakamagandang pagkakataon. Ang ekspresyon ni Lin Zuan ay naging sobrang malamig, at iniunat niya ang kanyang palad. Isang tatak na nabuo sa gininto ang palad, tulad ng mga tao na hari. Isang nakakatakot na tunog ang umalingaungaw sa pagitan ng langit at lupa, at pagkatapos ay bumaril din ito pasulong. Boom! Ang dalawa ay nagbanggaan at gumawa ng isang malakas na tunog, umuusbong sa pagitan ng langit at lupa. Ang malalakas na lalaki sa paligid ni Ming Zin ay puno ng enerhiya at dugo, at ang mga anit ng ilang mga batang henyo ay manhid. Ang gayong pag-atake ay talagang napakalakas, lampas sa kanilang inaasahan. Gayunpaman, nanlaki ang mga mata ng mga banal na hari at tumingin sa harap. Sa pagitan ng langit at lupa, tila tumigil ang oras. Nakita ng lahat ang kakaibang handprint na nakadiin sa mabituing mapa ng kalangitan. Parehong nakatayo sa langit. Ito ba ang dahilan kung bakit mo ako pinangalanan para hamanin ako? Ang iyong lakas ay walang iba kundi ito kung gusto mo akong patayin, malayo ka pa. Ang mga mata ni Lin Zuan ay kumikislap, nakatingin sa harapan, na may malamig na ng ngiti sa kanyang mga labi. Sa kabilang panig, isang napakapangangilabot na liwanag ang namulaklak sa mga mata ni Xing Yao. Oo, pagkatapos ay maghihintay tayo at makita, sa lalong madaling panahon, gagawin kitang mawala ng pag-asa. Muling sumabog ang kapangyarihan sa pagitan ng dalawa, at pagkatapos ay mabilis na umatras ang dalawang figure. Hindi mabilang na mga batas ang namagitan sa kanila, na kumakalat sa lahat ng direksyon. Napatingin ang mga tao sa paligid sa eksenang ito at nagulat sila. Ito ay isang malapit na laban. Ito ay talagang hindi kapanipaniwala. Gayunpaman, ang mga taong iyon sa mundo ng tao ay may napakalamig na ekspresyon. Alam mo, si Xingyao ay hindi isang ordinaryong henyo at hindi siya maaaring ituring na miyembro ng nakababatang henerasyon. Pagkatapos ng lahat, ang kabilang partido ay isang henyo mula sa nakaraang henerasyon at siya ay pumasok sa Emperor Burial Star. Nakakatakot ang taong bumalik mula sa Burial Earth Planet. Kung iisipin, paano makakalaban ng mga tao mula sa Second Star Realm? Ngunit ngayon, may talagang hamarang sa pag-atake ni Zigyao. Nakahinga ng maluwag ang mga tao sa Shinto League. Sa totoo lang, nag-aalala silang lahat kay Lin Zuan noon. Ngunit ngayon tila ang lakas ni Lin Zuan ay higit pa sa kanilang imahinasyon. Sa kalangitan, nakatayo doon si Shen na may malamig na mukha, ang kanyang mga braso ay medyo namamanhid. Inaabangan, isang nakakasilaw na liwanag ang sumabog. Ang maalamat na banal na katawan. Ito ay talagang sapat na malakas, at maaari talaga nitong bigyan ang kalaban ng ganoong kapangyarihan. Alam mo, ang antas ng kanyang paglilinang ay mas mataas kaysa sa kabilang partido, ngunit maaari pa rin itong harangan ng kabilang partido. Ito dapat ang kapangyarihan ng banal na katawan. Ngunit ano, ang kanyang lakas ay hindi lamang ito. Kung ang kalaban ay mayroon lamang ng kaunting lakas, pagkatapos ay maaari lamang niyang sabihin na ang laro ay tapos na. Nguso, siya ay sumanggot ng malamig, pagkatapos ay gumawa ng isang selyo gamit ang kanyang mga palad, at ang nakapalibot na mga batas ay kumalat sa lahat ng direksyon. Ang langit at ang lupa ay nang ineg, hindi mabilang na mga voids ang nabasag, at ang liwanag ng bituin ay direktang nahulog mula sa labas ng teritoryo. Hayaang bumukas ang buong langit, mabilis na nagtipon patungo sa kanya ang napakapangangilabot na puwersa ng mga bituin. Anong paraan ito? Sobrang nakakatakot. Nagbago lahat ang mukha ng mga henyo sa paligid nila. Maging ang mga mag-aaral ng mga banal na hari ay lumiit ng husto. Ang ganitong uri ng supernatural na kapangyarihan ay nagmumula sa universo at mga bituin. Nakakatakot tulad ng inaasahan sa isang taong bumalik mula sa Emperor Burial Star. Ang pamamaraang ito ay talagang napakalakas. Sumimangot din si Lin Zuan. Kailangan niyang sabihin na ang kabilang partido ay talagang mas malakas kaysa sa mga nakilala niya. Pagkatapos ng lahat, ang kabilang partido ay isang taong nakaranas ng pagsasanay mula sa Emperor Burial Star at nakabalik ng buhay. Pero masyado siyang minamaliit ng kabilang partido. Kahit na hindi pa ako nakapunta sa Emperor Burial Star, hindi ako isang malakas na tao sa mga huling panahon, ngunit ano? Ang kanyang husay sa pakikipaglaban ay hindi mas mababa sa sinuman. Boy, sa matipunong mong pangangatawan, kaya mong tiisin ang atake ko na talagang ikinagulat ko. Ngunit masasabi ko sa iyo na ito ay tapos na. Dahil sa sandaling ito, walang sinuman sa ilalim ng banal na hari ang aking kalaban. Ikaw ay walang pagbubukod. Boom! Kasunod ng kanyang tinig, isang malawak na ingay ng takot ang sumabog mula sa langit at lupa ang mga bituin sa langit ay bumuo ng isang espada ng mga bituin, na naglalabas ng walang kapantay na aura. Kasabay ng kanyang mga galaw, ang Star Sword ay patuloy na lumalakas, namumulaklak na may nakakatakot na liwanag. May mga sinaunang pattern ng daw dito kumakalat. Habang bumagsak ang kanyang braso, unti-unti ring bumagsak ang espada ng mga bituin sa langit. Isang napakalakas na puwersa ang bumaba mula sa langit. Hindi mabilang na mga tao ang nadama ang eksenang ito at mukhang Saul M. na. Sa katunayan, ito ay talagang kakilakilabot para sa mga tao sa ilalim ng banal na hari upang labanan ang hakbang na ito. Sa mundo ng mga tao, sumili ang malamig na ng ngiti sa gilid ng kanyang bibig, mukhang matatapos na ang laban na ito. Ang kabilang partido ay walang alinlangan na mamamatay. Lahat sila ay nakahinga ng maluwag. Dahil sa pagkakataong ito, bukod sa pagpapabagsak sa mga banal na haring iyon, si Lin Zuan ay nasa kanilang listahan din ng dapat patayin. Pinabayaan ng langit, hindi sila papayag na mabuhay ang isa't isa. Nakakatakot ang layunin ng espada. Si Lin Zuan ay mukhang solemna. Natural na nararamdaman niya ang malakas na kapangyarihan na dala ng espada ng Mabituing Kalangitan. Ito ang kapangyarihang nakuha mula sa panlabas na mabituing kalangitan, na napakalawak. Uminga siya ng malalim, at isang matalim na liwanag ang namumulaklak sa kanyang mga mata. Pagkatapos, ang kanyang katawan ay naging mas nakakatakot muli. Ang kanyang mga mata ay nagpapakita rin ng isang pahiwatig ng pagpatay na layunin. Kumalaw siya, at ang paraan ng paghinga ng angka ng tigre ay kumalat na parang kulog sa lahat ng direksyon sa bawat paghinga. Ang mga taong nakapaligid sa akin ay lahat ng mga talukap ng mata ay kumikibot ng ligaw. Naramdaman nila ang isang marahas na puwersa na sumusugod sa kanila sa lahat ng direksyon. Malinaw, gumamit din si Lin Zuan ng ilang makapangyarihang pamamaraan. Boom! Ang mga batas sa pagitan ng langit at lupa ay kumaway, kumulog, at ang nakakatakot na kawalan ay patuloy na napunit. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay nagwagayway ng kanyang kamao at tumulak pa sulong. Tigre Demon Fist, ang nakakatakot at mabangis na aura ay kumalat sa lahat ng direksyon. Ang orihinal na gininto ang kamao ni Lin Zuan ay natatakpan na ng mga itim na linya. Patuloy na kumalat. Ang kapangyarihang nagmumula rito ay nagpabago sa hindi mabilang na mga tao sa kanilang mga ekspresyon. Anong klaseng boxing ito? Masyadong nakakatakot. Middle stage saint lang ba talaga ang batang ito? Bakit pakiramdam ko kahit sa mga huling yugto ng banal na panginoon, hindi ko ito magagawa? Siya ay karapat dapat na maging emperador ng China noon, isang walang katulad na henyo. Ang ilang mga tao ay labis na nagulat, at ang mga batang henyo ay mas natulala. Sa kabilang banda, ang mukha ni Xing Yao ay naging sobrang solemn na din nang makita niya ang eksenang ito. Magagawa rin ba ng kalaban ang napakalakas na pambobomba? Pagamat hindi pa kumikilos ang kabilang partido, nabigla pa rin siya sa aura ng kanyang katawan. Damn it, mukhang kailangan ko pang gumamit ng tricks. Sa pag-iisip nito, muli siyang gumawa ng mga selyo sa kanyang mga palad, at ang walang laman sa itaas ng kanyang ulo ay patuloy na nabasag. Ang walang katapusang liwanag ng mga bituin ay muling namuo, at pagkatapos ay naging isang espada ng mga bituin. Ang kapangyarihang dala nito ay lumipad sa lahat ng direksyon. Ang isang mabituing espada sa langit ay hindi sapat upang patayin ang kalaban, kaya kumuha ng isa pa. Hindi siya makapaniwala na makakalaban pa ang kabilang partido ng tamaan ng magkabilang espada. Ang mga mag-aaral ng malalakas na lalaki sa kanilang paligid ay lumiit ng gusto, at ang mga banal na hari ay natigilan din hindi, ang shingyaw na ito ay maaari talagang ipatawag ang Sword of the Starry Sky. Anong klaseng pagsasanay ang nakuha niya sa Emperor Burial Star para maging napakalakas? Okay, boy, tapos na ang lahat. Sa gitna ng hindi mabilang nagulat na mga tingin, iwinagayway ni Shingyao ang Starry Sky Sword sa kanyang kamay. Dalawang mabituing espada sa langit ang dumiin pababa mula sa langit at hamampas pasulong. Dagendong. Sa pagkakataong ito, isang dagendong ng tigre ang lumitaw sa itaas ng kamao ni Lin Zuan. Pagkatapos ang mga itim na kamao na iyon, na may dalang mapanirang kapangyarihan, ay itinulak din palabas. Nagbanggaan ang dalawa, at biglang dumaan ang mga kahangahangang batas at kapangyarihan sa siyam na araw. Nanlaki ang mata ng lahat at tumingin ng mabuti. Gusto nilang makita kung sino ang mas makapangyarihan, ang malalakas na lalaki na bumalik mula sa Emperor Burial Star, o ang nangungunang mga henyo sa kanilang banal na lungsod. Sa kalangitan, hindi mabilang na mga tao ang nagbigay pansin sa nervyos, at ang walang katulad na mahiwagang kapangyarihan ng dalawang tao ay nagbanggaan sa isang iglap. Pagkatapos ay isang puwersa na tulad ng noong sinaunang panahon ang sumambulat at mabilis na tumangay sa paligid. Ang nakapalibot na mga palasyo, langit at lupa, ay nabasag lahat sa isang iglap, at walang makakapijol sa kamanghamanghang kapangyarihang ito. Ang mga mamamatay na banal na ito sa mundo ng mga tao ay may mga sol-em na napagpapahayag. Sa totoo lang, kinilala nila ang kapangyarihan ni Xing Yao. Naglakas loob si Lin Zuan na kumilos. Dati-rati ay binabaliwala nila ito, ngunit ngayon tila ang kabilang partido ang may puhunan para maging mayabang. Ang mga banal na hari sa banal na lungsod ay labis ding kinabahan. Ang labanang ito ay may kinalaman sa kanilang kapalaran. Hindi talaga nila akalain na balang araw ay nasa kamay ng isang binata ang kanilang kapalaran. Sa bal isang mga mata ng lahat, ang dalawang sinag ng liwanag ay patuloy na umaatres, at pagkatapos ay muling nagbanggaan ng mabangis. O Diyos ko, ang husay ni Lin Zuan sa boxing ay talagang hamarang sa dalawang starry sky sword na iyon. Hindi mabilang na mga tao ang tumingin sa eksenang ito at sumigaw. Sa kalangitan, ang mukha ni Xing Yao ay naging sobrang lamig, at ang kanyang ekspresyon ay mukhang mabangis. Dahil ang tagpong ito ay ganap na lampas sa kanyang inaasahan, sa kanyang palagay, madali niyang napatay ang kalaban gamit ang dalawang dambuhalang espada na umabot sa langit. Ngunit saan ko ito may isip, hindi niya nakuha ang itaas na kamay. Dahil ang nakakakilabot na boxing techniques na ginamit ng kalaban ay pare-parehong nakakakilabot at pantay-pantay sa kanya. Pero hindi niya ito matanggap, nasa peak level na siya ng Holy Lord. Mas matangkad siya sa ibang tao. Pukod dito, bumalik siya mula sa pagsasanay sa Emperor Burial Star, at ang kanyang lakas ay nakakatakot. It stands to reason na pagkabalik niya, kaya niyang walisin -e ang lahat. Pero ngayon, may hinaharang siya. Damn this guy, gumamit ba siya ng secret recipe, o lihim siyang kumuha ng elixir ng maaga? Nang magmukha siyang mabangis, bigla niyang naramdaman ang kapangyarihan sa kanyang harapan at muling nagbago. Lumabas na ang kamao ni Lin Zuan ay naging isang mabangis na tigre at dumating upang patayin siya. At sa kaliwang kamay, mayroong walang kapantay na enerhiya ng espada na kumikislap. Ang nakakatakot na sword energy na iyon ay gumawa din ng isang dragon na umuungal na umalangaw-ngaw sa kalangitan. Talagang tinadtad niya ulit ito. Boom! Tulad ng isang banal na dragon na nabuhay muli, ito ay lumapag ng husto. Ang mabituing langit na higanteng mga espada ay nagbanggaan, at biglang isang epektong mapanir sa mundo ang tumama sa lahat ng direksyon. Hindi maganda, umatras. Ang mga tao sa paligid nila ay baliw na umatras ang enerhiyang ito ay nagbabanta na sa kanila. Mukhang nabigla rin ang Holy King. Ang tunog ng pagkabasag ay narinig sa pagitan ng langit at lupa, at ang dalawang higanteng espada na umabot sa langit ay nabasag sa gitna ng dagendong ng mga dragon. Hindi mabilang na mga ilaw ng espada at mga batas ang lumipad sa lahat ng direksyon. Malamig na bamantong hininga si Shenyao at mabilis na umiwas si Xingkungto. Kasabay nito, tumingin siya sa walong direksyon, malamang na naghahanap ng pagkakataon para kumilos muli. Gayunpaman, wala siyang nakitang bakas ni Lin Zuan, na ikinagulat niya. Anong nangyari? Hindi kaya bumagsak ang kabilang partido sa epekto ng batas ngayon lang? Lihim siyang natuwa, ngunit hindi siya masyadong naniniwala. Ang katawan ng kalaban ay isang banal na katawan, at hindi siya dapat nahulog ng ganoon kadali. Oo nga, sa susunod na sandali, ang kanyang mga mag-aaral ay lumiit ng gusto, at naramdaman niyang biglang bumukas ang kawalan sa kanyang likuran, at isang kamao ang tumama sa kanyang ulo. Hindi, nakaramdam siya ng kilabot. Sa likuran niya, mabilis na lumitaw ang isang mabituing mapa ng kalangitan, tulad ng isang hola, na bumabalot sa likuran. Mabilis siyang tumalikod at inilabas muli ang kanyang espada. Boom! Ang lumabas mula sa likuran ay natural na si Lin Zuan. Ginamit niya ang void escape upang maiwasan ang mga pag-atake mula sa langit. Lumitaw sa likod ng kalaban, at pagkatapos ay tumama sa isa pang Tiger Demon Fist. Ang itim na kamao ay tumama muli sa mabituing mapa ng kalangitan, na nagdulot ng isang malakas na tunog. Ang mabituing mapa ng kalangitan ay patuloy na nanginginig, na parabang nalulusaw ang puwersang ito. Gayunpaman, ang kapangyarihang ito ay talagang napakalakas. Bagamat ang Starry Sky Atlas ay misteryoso, lumilitaw pa rin ang mga bitek, at pagkatapos ay nadudurog ito. Ito ay nangyayari lamang sa isang iglap, ngunit ito ay sapat na para sa mga eksperto. Halimbawa, si Ziggyo ay nabigyan ng sapat na oras. Lumingon siya, nawala ang mga bituin sa kanyang mga mata. Boy, you still dare to attack me? You really don't know how to live or die. Isang mabangis na pagpatay na hangarin ang lumabas sa kanyang mga mata, at pagkatapos ay sumikat ang nakakatakot na liwanag ng bituin mula sa kanyang katawan. Ang kanyang kapangyarihan ay sumabog ng lubusan, tumawid sa ilang. Sa sandaling ito, ang kanyang katawan ay kumikinang ng maliwanag at naging misteryoso. Ito ba ang katawan ng mga bituin? Talagang nagtagumpay siya. Sa di kalayuan, nakita ng Seven Star Saint King ng Seven Star Tower ang eksenang ito at napabulalas din. Malinaw, ang kabilang partido ay walang ganitong uri ng physical na fitness bago umalis. Tila ito ay dapat makuha mula sa Emperor Burial Star. Iyan ay tama, ito ay ang astral na katawan. Matapos ipakita ang kanyang sobrang physical fitness, muling nanimbalik ni Xing Yao ang kanyang kumpiyansa. Boy! Ano ang maaari mong gawin upang makipagkompetensya sa akin ngayon? Ang katawan ng bituin ay isang napaka nakakatakot na katawan, marahil ay hindi kasing ganda ng maalamat na napakalakas na katawan, ang nainyang divine body. Ngunit si Xing Yao ay, kung tutusin, isang pinakamataas na santo, at ang kanyang pisikal na pagsasanay ay higit pa sa lahat. Kaya sa ganitong paraan, makakabawi din siya sa mga pisikal na pagkakaiba sa kanyang paglilinang. Tiwala siya na walang makakalaban sa kanya. Boy, tapos na ang lahat. Ikinumpas ni Xing Yao ang kanyang mga kamao at palad, at nagpatuloy sa pagbaril, tulad ng libu-libong bituin na lumilitaw. Bawat suntok ay nagdulot ng black hole na lumitaw sa kalangitan. Ang mga malalakas na lalaki ng mas matandang henerasyon sa paligid nila ay may manhid din na anit sa ilalim ng gayong pag-igting, natatakot ako na walang maglalakas loob na makipagkumpetensya sa bawat isa sa physical na fitness. Nagulat din si Lin Zuan. Nakita niya noon na ang kabilang partido ay nanghihiram ng kapangyarihan ng mga bituin. Ang ginagawa niya ay ang Law of the Stars, isang napakalakas na kapangyarihang magical. Ngunit ang gayong tao ay hindi dapat masyadong malakas sa pisikal. Pero ngayon ay nalaman niyang mali siya ang kabilang partido talaga ay sobrang lakas ng pangangatawan. Ang kapangyarihan ng malapit na labanan na ito ay pantay na makapangyarihan. Sa susunod na sandali, ang Jiuyang Divine Body ay namumulaklak muli, at ang apoy dito ay nag-alab ng gusto, na naging libu-libong araw. Pagkatapos, tulad ng isang gintong uwak, ibinuka nito ang kanyang mga pakpak at lumipad. Ang langit ay puno ng banal na apoy, na nagwawali sa lahat ng direksyon, bumabangga sa malawak na liwanag ng bituin. At pumalakpak din ang palad niya. Boom! Pagkatapos ay nabangga niya muli ang star palm ng kalaban. Pagkatapos ng isang suntok, muling nagtama ang dalawa. Sa isang iglap, sampu-sampung milyong pag-atake ang umungal, at ang kawalan ay napunit na parang canvas. Nag-away ang dalawa mula sa langit hanggang sa lupa, at ang mga tao sa paligid nila ay natigilan. Medyo naging pangit na rin ang mga mukha ng mga tao sa mundo ng mga tao. Nakadisplay na ang kanilang mga astral na katawan, pero wala pa rin silang magawa sa kanila. Natatakot ako na hindi maganda ang hitsura kung magpapatuloy ito. Boy, inirapan mo ako. May kikipaglaban ba ang isang langgam sa liwanag ng aking bituin? Pumunta sa impyerno. Ang mga mata ni Xing Yao ay sumambulat na may mabangis na layuning pumatay, at ang kanyang mga palad ay biglang nabuo ang mga selyo. Pagkatapos ay lumitaw ang isang pinakakakilakilabot na liwanag. Sa kanyang palad, lumitaw ang isang bituin. Gamit ang parang mundong multo, malakas siyang hamampas. Boom! Ikanaway ni Lin Zuo ang kanyang mga palad upang labanan. Gayunpaman, sa sandaling ito, lumipad siya pabalik at ang kanyang mga braso ay nakaramdam ng manhid. Para bang ang suntok na ito ay talagang isang mundo ng bituin na bumabagsak sa kanya. Pinaluwa siya ng isang bibig ng dugo. Anong nangyari? Nasaktan ba si Lin Zuan? Magpapatalo ka ba? Nang makita ng mga tao sa paligid ang eksenang ito, napasigaw silang lahat. Imposible. Iyon ay ang Jiuyang Divine Body, gaano nakakatakot. Gayunpaman, ang ilang mga tao ay nagdalamhati na kahit na ang banal na katawan ay makapangyarihan, ito ay dalawang kaharian pa rin na mas mahina kaysa sa kalaban. Ang kakayahang mapanatili ito hanggang ngayon ay sapat na upang ipakita kung gaano kalakas ang Jiuyang Divine Body. Ngunit kahit na ano, ang kabilang partido ay mayroon ding napakalakas na astral na katawan. Sa liwanag ng bituin ng lahat ng langit at mundo, kaya nitong tanggayan ang lahat. Talagang mahina ang mga langgam, at lahat ng tao sa mundo ay ngumiti. Mukhang matatapos na ang laban na ito. Matapos ang pagpatay sa isa't isa, umalis sila dito at inihanda ang susunod na plano ng pagpatay. Pagamat hindi namin nahuli ang lahat ng mga taong ito sa pagkakataong ito, maganda ang mga resulta. Kahit papaano ang mga banal na haring ito ay nalasan. Una ang sumpa, pagkatapos ang laso ng bangkay ng dakilang sage. Ang lakas ng mga taong ito ay nabawasan ng gusto, at natatakot ako na hindi na sila makakabangon sa maikling panahon. At kailangan lang nilang magplanong muli upang ipadala ang lahat ng mga taong ito sa impyerno sa susunod. Ngunit hindi nagtagal, nawala ang kanilang mga ngiti. Dahil nakita nila si Lin Zuan, na samuka ng dugo at lumipad, ay lumapit muli. Kalmado at walang ekspresyon ang mukha ng kabilang partido na nagbigay sa kanila ng masamang pakiramdam. Anong nangyari? Hindi ba nasugatan na ang kabilang partido? Bakit ang tahimik mo pa rin? Posible bang ang kabilang partido ay may iba pang Trump card? Upang gawing misteryoso ang mga bagay, nang makita ni Xing Yao ang eksenang ito, malamig din siyang ngumuso. Kahit anong paraan ang ginamit ng kabilang partido, hindi siya natakot ang kanyang lakas ay lubos na nalampasan ng kalaban. Hayaan mo na si Lin Zuan, kahit magsama-sama ang mga henyong ito mula sa banal na lungsod, tiyak na makakalaban nila. Dahil bumalik siya mula sa Emperor Burial Star. Sapat na para -E ng ang lahat. Pero maya-maya, sumimangot siya dahil may naramdaman siyang nakakatakot na aura. Kay Lin Zuan, lumitaw ang isang sword energy na tumatakip sa kanyang katawan. Pagkatapos ang enerhiya ng espada ay lumipad sa lahat ng direksyon, na bumubuo ng isang mundo ng swordsmanship. Mga pagtaas at pagbaba sa Lin zuan at ang panganib na ito ay sumabog mula sa lakas ng espada na ito. Nakakatakot na sword energy, nang makita ng mga taong iyon sa Huangquan ang eksenang ito, malamig din ang kanilang mga mukha. Maging ang mga tao sa Wanjiang Pavilion ay napabuntong-hininga. Sila ang banal na lupain ng Sword Dao ngunit sa sandaling ito ang espada ng kalaban ay tila mas malakas kaysa sa kanila. Tiningnan ng banal na hari ng mga Diyos at mga Ghost ang eksenang ito na may haplos ng kasakiman sa kanyang mga mata. Si Wan sa kabilang banda, ay medyo natakot, ngunit tinakpan niya ito ng mabuti para sa kanila. Sumimangot din ang mga tao sa kabilang panig ng mundo ng mga tao. Damn it, may trump card talaga ang batang ito. At sa gayong matalas na layunin ng espada, ang kanilang mga ekspresyon ay naging napakalamig. Hindi nakakagulat na ang kabilang partido ay nagawang sumunod sa kanilang fatwa. Ang gayong tao na nasagit gitnang yugto pa lamang ng banal na guro ay nakakatakot na. Kung hahayaan mong lumaki ang kabilang partido, natatakot ako na hindi masupol ng banal na hari ang kabilang partido sa hinaharap. Lahat ng tao sa mundo ay natakot sa mabangis na layunin ng espada na ito. Talagang napakakalma ni Lin Zuan. Nakaramdam siya ng lakas. Ang nakaraang suntok ay nasaktan siya at nabigla siya. Pero ano, may trump card ang kalaban, pero mas malakas ang trump card niya. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang palad, at ang walang katapusang sword energy ay namuo sa kanyang kamay. Lumiwanag ang isang liwanag ng espada sa loob ng siyam na araw at sampung lugar, at pagkatapos ay lamalas pa sulong. Hindi maganda. Piglang lumiit ang mga mag-aaral ni Xingyao. Nakaramdam siya ng nakamamatay na krisis, kaya hindi siya lumaban. Ang katawan ay naging liwanag ng bituin at nawala sa kalangitan sa isang iglap. May bitek sa kinatatayuan niya. Kumalat sa malayo. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay matipid na tumingin sa kanya at sinabi sa malamig na boses, walang silbi. Hindi ka makakatakas. Hayaan mong makita mo ang aking espada sa mundo. Habang nagsasalita siya, ang lakas ng espada sa kanyang katawan ay sumabog, ganap na sumasakop sa buong mundo. Sa sandaling ito, naging mundo ng sword energy. Ang walang hanggan na sword energy ay tumawid sa lahat ng direksyon. Kung nasaan man ang kawalan, ito ay patuloy na nadudurog at walang paraan upang maiwasan ito. Oo nga, natuklasan ni Xingyao na ang diskarte sa paggalaw ng Starry Sky na ipinagmamalaki niya ay tila nawala ang epekto nito sa sandaling ito. Kahit saan man siya magtago, ang lakas ng espada ay maaaring mapunit ang walang bisa, at maaari lamang niyang ipagtanggol ang pasibo. Galit na sigaw niya, huminga ng malalim, at muling lumitaw ang Starry Sky Map. At sa pagkakataong ito, nagkaroon ng mas malupit na aura dito. Chen Starry Sky Map ang nakakatakot na mabituing mapa ng kalangitan ay kumalat sa lahat ng direksyon, na bumubuo rin ang isang mundo ng mga bituin. Ang mundo ay tila naging universo, bumangga sa lakas ng espada sa buong kalangitan. Pumatay. Sa isang dagundong, pinakawalan ni Xingyao ang lahat ng kanyang firepower at pilit siyang pinatay. Muling nagbanggaan ang dalawa, parang dalawang mundong nag-aaway dahil sa kakilakilabot na kapangyarihan, hindi makahinga ang mga nasa labas. Gayunpaman, ang nakakagulat ay sa isang iglap lang, lumitaw ang mga bitek sa Zuanchan Story Sky Map. At kumalat sa paligid. Iklik. Isang malutong na tunog ang tumunog, at ang mabituing kalangitan ay nagkapira-piraso at nagkalat sa buong lupa. Natigilan ang mga tao sa paligid. Nakalusot ba si Shingkong? Ang nakakatakot na sword energy na iyon ay naglakbay sa mga bituin sa kalangitan at tumama ng malakas kay Shenyao. Hindi, ang mga mag-aaral ng mga tao sa mundong ito ay lumiliit ng husto. Kung sila ay tamaan ng isang nakakatakot na enerhiya ng espada, kakaunti ang mga tao sa ilalim ng banal na hari ang makakalaban dito. Malamang na nasa panganib din si Shenyao, maliban na lang kung makakagamit siya ng espesyal na banal na sandata, ngunit nakagawa na sila ng mga panuntunan upang maiwasan ni Lin Zuan na gamitin ang sandata ng Saint King. Ang paggamit ng mga armas ay hindi pinapayagan. Hindi ko inaasahan na babarilan ko ang sarili ko sa paangayon. Boom! Isang tunog na nakakabasag ng lupa ang lumabas, at pagkatapos ay nabasag ang langit at lupa, at tumulo ang dugo mula sa siyam na langit, na tumagos sa kawalan. Lahat ay nagulat at nasugatan. Ang mga mukha ng mga tao sa panahon ng tao ay naging lubhang pangit, ang mga mata ng mga banal na haring iyon ay tumagos sa siyam na langit at sampung lupa. Oo naman, natuklasan nila na si Xing Yao ang nasugatan. Kahit na ginamit ni Zig Yao ang kanyang star body ng buong lakas, hindi pa rin niya ito napigilan. Maraming marka ng espada sa kanyang katawan, at lumilipad siya sa malayo na parang saranggola na putol ang tali nito. Boom boom boom! Ang nakakatakot na dagendong ay tumagal ng mahabang panahon bago dahan daw ang naglaho. Nang mawala ang sword energy sa kalangitan, nakita ng lahat si Lin Zuan na nakatayuroon habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Napapaligiran ng mundo ng swordsmanship, tulad ng pinakamataas na Diyos ng Espada. Sa kabilang panig, si Xing Yao ay napuno ng dugo at nasugatan. Sa sandaling ito, siya ay labis na napahiya, at ang kanyang dating kalamigan ay nawala. Nanalo ka ba? Nakahinga ng maluwag ang mga tao sa templo, at naikuyong din ng mga banal na lungsod ang kanilang mga kamao. Sa pagkakataong ito, maaaring umatras ang man of time. Gayunpaman, sa kalangitan, biglang binuksan ni Xingyao ang kanyang mga mata, at ang kanyang ekspresyon ay naging napakabangis. Boy, hindi ko inaasahan na magkakaroon ka ng ganoong sword intent. Kahit na nasaktan mo ako, hindi mo pa ako pinapatay. Ipapaalam ko sa iyo kung gaano ako kalakas. Sa palagay mo ba ay walang kabuluhan ng lahat ng mga taon na ginugol ko sa Emperor Burial Star? Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang nakuha ko mula sa Emperor Burial Star. Isang galaw. Isang galaw lang at matatapos nakita. Ano, gusto mo pa bang lumaban? Nang marinig ito ng mga tao sa paligid, napabuntong hininga silang lahat. Nakita na nila na ang star body ni Zigyao ay ganap na nawasak. Ito ay tiyak na isang malubhang pinsala na hindi gagaling sa maikling panahon. Ngunit hindi huminto si Xing at gumawa pa ng mga ligaw na pangako na papatayin si Lin Zuan sa isang galaw. Malamig na bamantong hininga ang pinuno ng mundo ng mga tao, sa wakas ay gagamitin na ba niya ang hakbang na iyon? Hindi niya inaasahan na aabot ito sa puntong ito. Ngunit kung magagamit ni Xingyao ang hakbang na iyon, ang batang ito ay maaaring mamatay nang may kapayapaan ng isip. Sumimangot din si Lin Zuan. Kikilos ba ang kabilang partido? Sa susunod na sandali, ang kanyang mga mag-aaral ay lumiit ng gusto, dahil nang makita niya si Xingyao sa kanyang tapat, inipon niya ang lahat ng kanyang lakas at pinagsanib ito sa kanyang mga kilay. At may pumutok sa pagitan ng kanyang mga kilay. May liwanag ng bituin na nagniningning mula sa loob. Ang liwanag ng bituin ay napakaliwanag, na sumasakop sa lahat ng liwanag. Parang naging nag-iisa lang ito sa mundo. Polar Star Light Slash Kasabay ng paglitaw ng liwanag ng bituin, isang malamig na boses din ang lumabas. Pagkatapos, ang liwanag mula sa North Star sa pagitan ng kanyang mga kilay ay lumipad, naging isang walang kapantay na liwanag ng espada, at hamampus pasulong. Sa sandaling lumabas ang starlight na ito, nanginginig si Zigyaw at muntik nang mahulog sa lupa. Tila naubos na niya ang lahat ng kanyang lakas para gawin ang kakaibang trick na ito. Ang liwanag ng North Star ay lumipad, pumutol sa kawalan, nabasag ang lupa, at tila niyanig ang siyam na langit at sampung lupa. Ang kapangyarihang ito ay talagang nakakatakot. Nagbago ang ekspresyon ng mga malalakas na lalaki sa paligid niya. Lihim na kasanayan. Napakalakas nito kaya hindi ito kayang labanan ng mga tao sa ilalim ng banal na hari nang hindi ginagamit ang mga sandata ng banal na hari. May bakas ng kawalan ng pag-asa sa kanilang mga mata, dahil naramdaman nila na kung hindi makalaban si Lin Zuan, tiyak na mamamatay siya. Susunod, aalis tayo ng mahinahon sa mundo ng mga tao. Sa kaunting pagtutuwid, ang mga taong ito ay maaaring bumalik muli. At sa oras na iyon, malulunasan pa ba ang lason sa kanila? Haha, ha, tapos na ang lahat. Go to hell. Ang mukha ni Zigyaw ay mapotla, ngunit may mabangis na ng ngiti sa kanyang mukha. Sa kabilang panig, naramdaman ang malakas na aura na ito, si Lin Zuan ay mukhang napaka solemn na. Ang kanyang huling trump card. Ito ay talagang sapat na makapangyarihan. Mukhang kailangan din niyang gamitin ang kanyang super trump card. Sa pag-iisip nito, huminga siya ng malalim, at ang mundo ng Kendo sa paligid niya ay patuloy na nag-evolve. Ang enerhiya ng espada na hugis dragon ay sunod-sunod na lumipad, namuo sa kanyang palad, at pagkatapos ay nabuo ang anino ng dragon. Ang sampung ultimate Dragon Soul Sword. Ang Shiju Sword ay sumanib sa kaluluwa ng dragon at humampas pasulong. Parang mas makapangyarihan ang espada ng batang ito kaysa dati. Napahiyaw ang mga tao sa paligid nila nang maramdaman nila ang tagpong ito. Ang mga tao sa mundo ng mga tao ay mayroon ding mga pupil na lumiliit ng husto. Ito ay imposible, tama ba? Gayunpaman, wala silang panahon para mag-isip. Muling nagbanggaan ang dalawang pag-atake sa harapan, at ang banal na liwanag ay lumundag sa kalangitan. Isa lang itong eksenang parang pagsira sa mundo. Ang mga mata ng mga banal na haring iyon ay kumikislap at sila ay natatakot na ang wakas ay magwawakas pagkatapos ng pag-ataking ito. Hindi ko alam kung sino ang mananalo sa huli. Click. Sa orihinal, si Xing Yao ay may mabangis na tingin sa kanyang mga labi. Naramdaman niya na ang malakas na suntok na ipinadala niya ay papatay sa kalaban. Pero punong-puno ng pagtataka ang eksenang nasa harapan niya, at biglang napawi ang ngiti sa mukha niya dahil natuklasan niya na may mga bitik sa polar starlight slash sa kanyang harapan, at pagkatapos ay bumukas ito ng direkta. Imposible, nasira na ba ang kanyang pinakamakapangyarihang mahiwagang kapangyarihan? Hindi, sa sandaling ito, ang lahat ng kanyang pagmamataas at kumpiyansa ay nawala, at ito ay parang salamin na nabasag sa buong lugar. Sa matinding takot sa kanyang mga mata, ginamit niya ang kanyang huling natitirang lakas at mabilis na umatras patungo sa likuran. Pagharap kay Lin Zuan, sa wakas ay natakot siya. Gayunpaman, paman, hindi siya makatakas. Sa pagitan ng langit at lupa, ang malamig na enerhiya ng espada ay bumalot sa kanya at ang mga bitik dito ay naging mas nakakatakot at siya ay napunit. Boom! Dagen Dong, sir, iligtas mo ako. Sa gitna ng lakas ng espada na pumuno sa kalangitan, lumabas ang mga nakatutuwang Dagen Dong at ang mga tao sa paligid ay natigilan, natalo sa kabaligtaran, ang mga tao sa mundo ay lumiit ng gusto ang kanilang mga mag-aaral nang makita nila ang tagpong ito. Nakita nilang nabasag ang liwanag ng North Star. Hindi lang iyon, maging si Zigyaw ay naduraj-durog, at tila ba ang kanyang kaluluwa ay nanganganib din. Nguso, malamig na sumungot ang pinuno ng banal na hari, na may matalim na liwanag sa kanyang mga mata. Iniunat niya ang isang malaking kamay at hinawakan ito sa harapan, parang gusto niyang kumilos. Pagkatapos ng lahat, maingat nilang nilinang ang Shengyao at gumastos ng maraming mapagkukunan, hindi madaling makarating sa puntong ito. Kung bumagsak sila, hindi nila ito matiis. Hindi, gumawa na ba ng aksyon ng mga mamamatay tao na santo? Nang makita ang eksenang ito, hindi mabilang na mga tao ang sumigaw. Kaano man kalakas si Lin Zuan, hindi niya mapigilan ang pag-atake ng banal na hari. Sa oras na ito, nagpakawala si Zia Jiuyo ng tunog ng langit at lupa, at agad na binuksan ang malaking palad. Sumambulat si Lin Zuan na may matinding kinang at umungal. Ang kaluluwa ng dragon ay sumabog, at ang nakasisindak na mapangwasak na layunin ng espada ay direktang naglaslas. Hindi, Isang malungkot na sigaw ang pinakawala ni Xing Yao at sinubukang tumakas, ngunit sa huli ay naputol ang kanyang kaluluwa. Ang buong anyo ng tao ay ganap na nawasak. Damn it, ang lakas ng loob mo. Ang banal na hari sa mundo ng mga tao ay umungal ng baliw. Talaga bang pinatay ng kabilang partido si Shenyao Mapot, nagdurugo ang kanilang mga puso, sa loob ng ilang panahon, maraming tao ang nagpahayag ng labis na kakilakilabot na layuning pumatay, na tumagos sa kalangitan. Sa isang iglap, anim na banal na hari ang sama-samang sumalakay kay Lin Zuan. Hindi mo ba alam kung mabubuhay ka o mamamatay? Alam kung hindi ka bibigay. Malamig na sumigaw ang Immortal Scholar, at ang Immortal Ice Fan ay lumipad palabas, nagpasabog ng agos ng yelo at tinangay ito. Sa kabilang banda, kumilos din ang mga nasa banal na lupain at sabay silang hinarang. Lahat sila ay lumitaw sa harap ni Lin Zuan, hinaharangan ang nakakatakot na kapangyarihan ng mahiwagang. Bata, bumalik ka muna. Tumanggo si Lin Zuan at tumungo pababa, bumalik kay Zia Jiuyo. Kasabay nito, isang malamig na ngiti ang lumitaw sa gilid ng kanyang bibig. Sa mundo ng mga tao, ikaw ay itinuturing na pinakamataas na nilalang, ang Mar Engel na banal na hari, kaya walang kwenta ang sinasabi mo. Nanalo na ako sa larong ito, kaya bilasan mo at ibigay ang panlunas sa laso ng bangkay ng Great Sage. Humph, boy! Maglakas loob kang patayin ang mga taong maingat naming sinanay, patay ka! Walang sino man sa siyam na langit at sampung lupa ang makapagliligtas sa iyo. At hayaan mong sabihin ko sa iyo, walang panlunas para sa Great Sage Corpse Poison kayo, hintayin nyo na lang mamatay. Sa puntong ito, lahat sila ay tumawa ng malakas. Gawin mo. Ang dalawang pinuno ng Saint King ay umungal at gustong umatake. Malamig na bamantong hininga ang Immortal Scholar. Isa nga siyang kasuklam-suklam at walang hiyang tao. Sa pagkakataong ito, hindi kita kayang panatilihin dito. Sa puntong ito, walang katapusang asol na mga linya ang lumitaw sa kanyang katawan, at isang porma sayo ng lumitaw sa ilalim ng kanyang mga paa, na agad na kumalat sa lahat ng direksyon. Ang mundo ay nagyelo sa isang iglap. Nagbago ang ekspresyon ng lahat ng mga santong hari sa mundo ng mga tao. Ang aura ng yelong ito ay ang Immortal Cold Sky Formation. Dam, kailan mo na set up yan? Nagulat talaga sila. Ito ang maalamat na porma sayo na nag-freeze ng lahat. Maging ang banal na hari ay nahihirapang makatakas. Gayunpaman, ang pagbuo na ito ay may pagkukulang, iyon ay, nangangailangan ng mahabang panahon upang maghanda. Kapag naayos na, hindi na ito maaaring itago ng masyadong mahaba, kaya maaari lamang itong gamitin sa labanan. Gayunpaman, sa labanan, hindi siya bibigyan ng kalaban ng pagkakataon. Gayunpaman, hindi ko inaasahan na ang kabilang partido ay talagang magde-deploy ng Immortal Cold Sky Formation. Scholar Frost, minamaliit talaga kita, ngunit hindi ganoon kadali para sa iyo na kami. Maghintay lamang, ang mundo ng tao ay darating muli sa lupa. Terena, pagkatapos magsalita, ang mga taong iyon sa mundo ng tao ay mabilis na umatras. Gustong umalis. Ang mundo ay nagyelo. Ang Immortal Cold Sky Array ay sumabog at ang buong mundo ay nagyelo kaagad. Ang mga tao sa mundong ito ay nagyelo at nagyelo sa pagitan ng langit at lupa. Napakabuti, lahat ng nasa Shinto League ay nagpakita ng ngiti. Gayunpaman, sa oras na ito, may tunog ng pagbasag ng yelo. Sa mga taong iyon sa mundong ito, biglang lumitaw ang isang itim na bulaklak ng lotus na direktang namumulaklak na nabasag sa yelo. Pagkatapos ang mga lotus na iyon ay nalanta ngunit ang mga tao sa mundo ng tao ay matagal nang nawala. Anong nangyari? Nakaalis na ba sila? Pangit at kasuklam-suklam ang itsura ng mga tao sa liga ng Shinto. Kumilos ba ang nasa likod ng kalaban? Sumimangot si Lin Zuan, at may isa pang itim na lotus. Sigurado na siya ngayon na may malapit na koneksyon sa pagitan ng mundo ng tao at Black Lotus. Isang araw, sisirain niya ang mundo gamit ang sarili niyang mga kamay at tatanungin kung sino ang master sa likod ng Black Lotus. Nakaalis na ba sila? Naligtas ba tayo? Nakahinga ng maluwag ang mga henyo sa banal na lupa, pakiramdam nila ay nakaligtas sila sa isang sakuna. Lihim ding nakahinga ng maluwag ang mga banal na haring iyon. Walang paraan, ilang mga banal na hari ang bumagsak, at ang ilan ay malubhang nasugatan. Totoo nga, si Haring Kanghai sa Kanghai Pavilion ay naging sobrang putla. Siya ay malubhang nasugatan sa nakaraang labanan. Master, ang pagtingin sa dagat ay parang pagngangalit ng iyong mga ngipin. Ang sitwasyon ay napakasama, natatakot ako na kailangan kong pumunta sa pag-iisa kaagad. At kapag nangyari ito, ang kanilang Kanghai Palace ay magiging walang pinuno. Hindi lang sila, natatakot ako na yung mga santo hari sa Heihuan Hall at Seven Star Tower ay kailangang umatras kaagad. Ang mga tao mula sa Kunlun Pavilion ay lumabas at nagsabi, maaari kitang tulungan na kumuha ng tubig ng Yaochi, ngunit hindi ko alam kung ito ay magiging epektibo. Sa oras na ito, lumabas din ang Scholar Hanbing. Anya, kung hindi magugunaw ang mundo sa isang araw ang ikalawang kaharian ng bituin at maging ang lahat ng langit at kaharian ay nasa panganib. Kaya mula ngayon, walang mga banal na labanan sa antas ng lungsod ang pinapayagan sa Second Star Realm. Kung anumang banal na lungsod ang gustong kumilos, huwag mo kaming sisihin sa pagiging bastos. Isang nakakagimbal na labanan ang natapos ng ganito. Ngunit ang puso ng lahat ay napakabigat kung tutusin, hanggat walang kamatayan ng mundo, araw-araw silang nasa panganib. Pukod dito, ang mundo ng mga tao ay sobrang misteryoso, at walang nakakaalam kung nasaan ang kanilang sekta. Sa makatuwid, ang mga taong ito ay gustong maghayganti ngunit walang paraan upang gawin ito. Ang magagawa lang natin ay maghintay sa kabilang partido. Sa susunod, punta ka sa pintuan mo. Tila ang pinakamahalagang bagay ngayon ay mabilis na mag-detox maaari kang pumunta sa Chi sa oras na iyon ang banal na tubig ng Chi doon ay napakahiwaga may sinabi ang mga tao sa Shinto League at saka umalis ang ilan sa mga taong ito ay nakasuot din ng maskara na halatang itinatago ang kanilang mga pagkakakilanlan kahit na mahayag ang kanyang mukha natatakot ako na pagkatapos ng pagbabago ng kanyang hitsura ang mga taong ito ay parang mga anghel na tagapag-alaga na hindi karaniwang nagpapakita at kapag may panganib, agad silang gagawa ng aksyon. Ngayong wala na ang mundo, kabahan na naman sila. Lalong namutla ang mukha ni Zia Jiuyo. Malinaw, ang dating paggamit ng lakas ay natupok ng marami sa kanya. Sinabi ni Lin Zuan, ginoong Zia, pumunta ka at magpahinga ka agad. Dapat walang panganib dito. Naramdaman ni Lin Zuan na ang pinakamagandang paraan para kay Zia Jiuyo ngayon ay ang pumasok sa banal na kristal at matulog. Sabi ni Ziya Jiuyo, okay, dapat mas mag-ingat ka dito. Pagkasabi niya noon ay nawala na siya. Sa kabilang banda, umalis din ang Samsara Protector at ang iba pa, na naiwan lamang ang sirang lupa at ang bitik na langit. Ang isang engranding pagtitipon ay orihinal na ginanap sa Teiku Grottos, ngunit sa sandaling ito ito ay isang bundok ng mga bangkay at isang dagat ng dugo. Hindi mabilang na mga master at henyo ang namatay, kapwa sa mundo ng mga tao at higit pa sa mga banal na lugar at banal na lungsod na ito. Ang bawat banal na lungsod ay dumudugo. Sa kanila, ang Wuswang Saint King ay tumitig sa Teco Grottoes at malamig na sinabi, walang ganoong pagkakataon sa mundo, mas mabuting magbigay ka ng paliwanag. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, maraming mga banal na hari ang tumitig sa Teco Grottos. Malamig na ba maantong hininga si Holy King Yanling. bakit, nagdududa ka pa ba na ako ay nasa parehong grupo ng mundo ng mga tao? Huwag kalimutan, ang ating panig ay dumanas din ng matinding pagkalugi, napatay ang apo ko. Ibig sabihin, ayaw mong dumura sa iba. Nag-walk out din ang Silver Corpse Holy King, na may malamig na aura na namumulaklak sa kanyang katawan. Sinabi ni Wu Suang Saint King at ng iba pa, hindi ba? Alam ito ng lahat sa kanilang mga puso. Hindi ko na kailangang magsabi pa. Mas mabuting maging maingat ka sa paggawa ng mga bagay sa hinaharap. Nakalanghap din ng malamig na hangin ang ibang mga banal na hari. Tila kailangan nilang lumayo sa mga taong tulad ng Teiko Grotos at Huang Kuan pala sa hinaharap. Sige, alis na tayo, bilasan mo si Yao Qi. Gamit ang banal na tubig doon upang mag ang banal na hari ng Kunlun ay tumayo at malamig na sinabi. Ang kanyang mukha ay masyadong mapatla. Sunod-sunod na tumango ang iba pang mga banal na hari, at sabay silang lumakad sa isa't isa, kung tutuusin, sino ang nakakaalam kung babalik muli ang mga tao sa mundo ng mga tao. Sumunod din si Lin Zuan at ang iba pa at umalis. Sandaling tumahimik ang paligid. Ngunit mayroon pa ring ilang mga tao, ang mga taong ito ay hindi umalis. Kabilang sa mga ito, bilang karagdagan sa Teiko Grottoes at Huangquan Palace, mayroon ding Wanjiang Pavilion at Dawang Mansion. Sa sandaling ito, ang mga mukha ng mga tao sa Dawang Mansion ay naging sobrang dilim, at ang kawalan ay nabasag pa, at isa pang figure ang lumabas. Ito ay talagang isang banal na hari, ngunit malinaw na mas matanda. Sabi niya, anong nangyayari? Diba sabi mo walang panganib? Paano nahuhulog ang kapatid kong junior? Ang matandang ito pala ang nakatatandang kapatid ni Holy King Huang Tian. Napakalamig ng ekspresyon niya sa mga sandaling iyon. Sumimangot din ang Holy Ghost King ng Wanjiang Pavilion. Sa labanang ito, dumanas din ng matinding pagkatalo ang kanilang panig. Sinabi ni Emperor Yan Ling, ano ang labis mong ikinababahala? Hindi ito totoong pagkahulog. Pagkatapos sabihin iyon, gumawa siya ng selyo gamit ang kanyang mga palad at mabilis na nagpadala ng mensahe sa kawalan. Okay, wala na ang mga taong iyon mula sa Shinto Alliance. Maaari kang lumabas ngayon. Pagkaraan ng ilang sandali, lumitaw ang dalawang figure sa pagitan ng langit at lupa. Ang isa ay ang misteryosong babae, at ang isa ay isa ring banal na hari, nakasuot ng itim na balabal, nakatago ang kanyang mukha. Sa sandaling ito, nagngangalit siya at sinabing, damn it, hindi ko inaasahan na ang gayong maingat na paghahanda ay magpapahintulot sa mga taong ito na makatakas. Okay lang natamaan sila ng gusto sa pagkakataong ito. Sa susunod, talunin natin sila isa-isa. Ang sulok ng bibig ni Yan Ling ay tumaas ng isang panunuya, at pagkatapos ay sinabi niya, okay, hayaan ang tao na palayain. Tumanggo ang banal na haring nakaitim pagkatapos marinig ito, ibinaling ang kanyang kamay, at isang dagwang watawat ang lumitaw sa kalangitan. Kumaway ang watawat, at lumitaw ang walang katapusang dagat ng dugo. Sunod-sunod na figure ang lumitaw mula sa loob, lahat ay nababalot ng dagat ng dugo. Sa sandaling ito, nagpakita siya ng masakit na ekspresyon. Kabilang sa kanila ang ilang mga figure na lubhang nakakatakot, at sila ang mga kaluluwa ng banal na hari. Isa pa ang sumigaw, Lolo, iligtas mo ako dali. Siya si Shi Sa sandaling ito, ang banal na haring nakaitim ay nagwagayway ng kanyang kamay, at ang kaluluwa ni Shi ay pinakawalan. Kasabay nito, ang kaluluwa ng ibang tao ay inilabas din. Ang banal na hari ng Desolate Heaven ay umungal ng galit sa sandaling siya ay nagpakita, at ang kanyang nasirang katawan sa pagitan ng langit at lupa ay mabilis na gumaling. Pagkatapos ay muli siyang bumangon. Ngunit ang kanyang hininga ay halatang mas mahina. Damn it, is it so real for acting? Ang banal na hari ng desolate sky ay mukhang malungkot. Sa pagkakataong ito ay tinamaan siya nito ng malakas at matagal siyang nakabawi. Sinabi ni Holy King Yan Ling na ang mga kapwa tawista ay nagdusa, Ngunit kung hindi nila ito gagawin, paano sila maniniwala? Ganun pa man, may pagdududa pa rin siya. Pinakawalan din si Xian Ho. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing, Lolo, kailangan mong patayin ang Lin Zuan na iyon. Puputulan ko siya. Huwag mag-alala, maraming pagkakataon. Ang mga mata ni Holy King Yan Ling ay namumulaklak na may malamig na liwanag. Damn it, pala basin mo kami. Hindi mabilang na mga dagandong ang tumunog, dalawa sa mga ito ay lubhang nakakatakot. Ito ang mga kaluluwa ng dalawang banal na hari, sila ay tinatakan sa dagat ng dugo. Sa dalawang ito, ang isa ay ang Holy King of Thunder, at ang isa ay ang Holy King of Giant Spirits mula sa Julong Pavilion. Labis na galit ang dalawa. Umiti ang banal na haring nakaitim at sinabing, napag-isipan mo na ba? Hindi pwede. Manatili ka lang dyan ng masunurin. Huwag kang mag-alala, tuturuan ka namin kung paano maging manika at hinding-hindi namin sasayangin ang iyong lakas. Maput, ang banal na hari ng mga higanti na espiritu ay umungal, at ang banal na hari ng kulog ay nagsabi, kaming Thunder God City at Wuswang City ay may alitan din. Paano kung palayain mo ako at magsanib puwersa tayo? Nang marinig ito, ngumisi ang Silver Corpse St. King, syempre alam ko na may hinanakit ka rin. Pero dahil ganito ka na, masunurin ka na lang at gamitin mo ako. Kahit na bihasa ka bilang pepe, pwede pa rin tayong magsanib puwersa. Dam it, ipaglalaban kita. Ang banal na hari ng kulog ay umungal, ngunit siya ay nakulong ng isang misteryosong puwersa at hindi na makatakas. Sinabi ng banal na hari na nakasuot ng itim, huwag mong sayangin ang anumang pagsisikap. Ang banal na sandata na ito ay lampas sa iyong imahinasyon hindi ka makakatakas sa lahat. Pagkasabi niyon ay binawi niya ang kamay at nawala sa langit ang dagwang watawat. Naglaho rin ang dagat ng dugo at ang mga kaluluwang iyon. Sa kabilang banda, ang mga nasugatan na banal na hari ay dumating sa banal na lupain ng Yauchi. Personal silang tinanggap ng banal na Panginoon ng Yauchi at binuksan ang Yauchi upang pasukin ang mga taong ito. Ngayon sa sitwasyong ito, dapat silang magkapit-bisig, dahil ang mundo ng mga tao ay hindi lamang nakakaapekto sa banal na lungsod ng pangalawang bituin na kaharian. May epekto pa nga ito sa mga banal na lugar na ito sa totoong daigdig ng mga espiritu. Kaya dapat silang magsanib puwersa upang labanan ang mundo. Nangyari na ito dati. Nangyayari ito tuwing sampu-sampung libong taon. Kahit na daan libong taon na ang nakalilipas, ang mga nangungunang banal na lugar ay minsang nagsanib puwersa upang labanan ang mundo ng mga tao. Noong panahong iyon, ang mundo ng mga tao ay lubhang napinsala, at ito ay nanatiling tulog ng halos isandaang libong taon nang hindi lumalabas. Natatakot ako na magkakaroon ng panibagong nakakagulat na labanan sa pagkakataong ito. Sunod-sunod na pumasok ang mga banal na Panginoon, at labis silang nagpapasalamat. Sa sandaling ito, ang mga banal na master na ito ay nakaupo na naka sa yaochi, bumubuo ng mga selyo gamit ang kanilang mga palad, gamit ang yaochi upang labanan ang great saint corpse poison sa kanilang mga katawan. Ngunit mayroon pa rin silang sumpa na kailangang supilan. Masasabing napakahina niya. Sa panig ng walang kapantay na Haring Santo, may batas na lumalamon sa likod nito na patuloy na tumataas at bumababa. Lumapit si Lin Zuan at sinabing, "Kuya, kamusta ka?" Ang banal na hari ng Wushuang ay nagsabi na ito ay epektibo, ngunit ang epekto ay napakabagal. Maaaring medyo mahirap ang ganap na makabawi sa maikling panahon. Matapos marinig ito, huminga ng malalim si Lin Zuan at sinabing, Senyor Kuya, hayaan mo muna akong alisin ang sumpa para sa iyo. Pagkatapos ng pagsasalita, umupo rin siya na nakakrosleg at inihagis ang Great Dragon Sword Spirit, at ang kapangyarihan ay pumasok ang sumpa sa kanyang katawan ay ganap na naalis, at tinulungan niya ang banal na hari ng Qingxia na alisin ang sumpa noon, kaya pamilyar na pamilyar siya dito. Ang kapangyarihan ng Great Dragon Sword Soul ay pumasok sa katawan ng Wushuang Holy King at sinimulang linisin ito. Ang eksenang ito ay natural na nakikita ng ibang tao, at nagkaroon ng maraming talakayan ng ilang sandali. Hindi, gusto ni Lin Zua na i-detoxify ang Wushuang Holy King. Maari ba niyang tulungan ang Holy King, isang mid-level na saint? Ang mga batang henyo na iyon ay hindi masyadong naniniwala, ngunit hindi rin sila umalis ng tahimik. Pagkalipas ng limang araw, biglang idinilat ni Wu Suang Holy King ang kanyang mga mata, tumangala sa langit at umungol. Lalong nakakatakot ang lumalamon na puyo sa likod niya. Tila, ang sumpa ay tinanggal. Susunod ay ang Great Saint Corpse Poison. Nang makita ang eksenang ito, nagulat din ang mga tao sa paligid. Effective ba talaga? Laking gulat nila. Ang nasa kamay ni Lin Zuan ay napaka-magical. Kumalat ang balitang ito, at saglit, ang mga banal na lungsod na iyon ay labis ding nagulat. Hindi nagtagal, nagkaroon ng ideya si Holy King Guanyo sa Heyuan Hall. Hayaang dumating ng personal si Qin Xianer upang imbitahan ang kabilang partido. Dumating si Qin Xianer at ipinaliwanag ang kanyang layunin. Umiti si Lin Zuan at sinabi, syempre. Sinundan niya si Qin Xianer na naglalakad sa loob ng Yao Qi at dumating sa lugar kung nasaan ang banal na Haring View. Tumingin si Saint King Guanyu kay Lin Zuan at sinabi, Mr. Lin, kung matutulungan mo akong alisin ang sumpa, kung gayon kami ni Wandian ay magpapasalamat. Bibigyan ko rin ng malaking regalo si Mr. Lin. Napakagalang ni Holy King Guanyu. Hindi nang ahas si Lin Zua na magpakitang gila sa harap ng Holy King. Kahit na para sa malubhang na sugata na banal na hari, ito ay lubhang nakakatakot. Kaya tumango siya, at pagkatapos ay sinabi, sa susunod ay hahayaan ko ang enerhiya ng espada na sumanib sa iyong katawan, sana ay hindi ka lumaban. Tumango ang Holy King of Closed Moon. Kung sino paman, hindi mangangahas si Saint King Guan Yu na gawin iyon dahil masyadong delikado. Kung kumilos ang kabilang partido, malamang na masugitan siya, mas seryoso pa. Ngunit, kung si Lin Zuan iyon, hindi siya mag-aalala. Dahanda ang gumawa ng selyo si Lin Zuan gamit ang kanyang palad, at muling lumitaw ang kapangyarihan ng Great Dragon Sword Soul, pumasok sa katawan ni Holy King Guanyu at nagsimulang tulungan siyang alisin ang sumpa. Sa totoo lang, napakasaya ni Lin Zuan na tulungan ang mga banal na haring ito na alisin ang sumpa. Pagkatapos ng lahat, ang mga banal na haring ito ay tiyak na kailangang makipagkumpetensya sa mundo ng mga tao sa hinaharap. Sa isa pang banal na hari, lalakas ang kanilang kapangyarihan. At kung tutulong siya sa pagkakataong ito, tiyak na magpapasalamat ang mga banal na haring ito at bibigyan pa siya ng malaking regalo. Ang Reg Along ibinigay ng Holy King ay tiyak na may hindi inaasahang benepisyo para sa kanya. Ang kapangyarihan ng Great Dragon Sword Spirit ay sumabog, mabilis na pinapatay ang mga sumpang iyon. Makalipas ang pitong araw, binuksan ni Saint King Shanyo ang kanyang mga mata. Tatanggalin talaga ang sumpa, bahagyang nakabawi ang hininga sa kanyang katawan. Guru, nagtipon-tipon din ang mga henyo mula sa Heihuan Palace, puno ng pononibik ang kanilang mga mukha. Mr. Lin, maraming salamat. Kami ay nagpapasalamat. Ang mga taong ito ay sunod-sunod na nagpasalamat sa isa't isa. Nagningning ang mga mata ni Chinshiar, "Mr. Lin, mahirap suklian ang ganoong kalaking kabaitan. Anuman ang iyong kahilingan, papayag kami." Ang mga nakapaligid na mga banal na hari ay nag-aalangan pa noong una at hindi sila lubos na naniniwala na ang isang binata ay makakatulong sa kanila. Ngunit nang makita nila ang sitwasyon sa Heihun Hall, lahat sila ay huminga ng malalim, na may bakas ng pagkagulat sa kanilang mga mata. Ang Lin Zuan na ito ay talagang makakatulong sa kanila na alisin ang sumpa. Sa pag-iisip nito, namula ang kanilang mga mata. Pumunta ka agad at anyayahan si Mr. Lin. Ang mga banal na haring ito ay nagpadala ng mga tao ng sunod-sunod at naghanda upang magbigay ng mga dakilang regalo. Hindi nagtagal, lumabas din ang mga kabataan mula sa mga pangunahing banal na lugar upang anyayahan si Lin Zuan. Sinabi ito ni Lin Zuan, Hu huwag kang mag-alala, kailangan kong pumunta ng isa-isa. Sa katunayan, ang paggawa nito sa kanyang lakas ay magiging lubhang magastos. Sa kabutihang palad, ang mga banal na lungsod na ito ay magbibigay sa kanya ng sapat na mga mapagkukunan at kayamanan. Hindi nag-aalala si Lin Zuan tungkol sa problema ng pagkonsumo ng enerhiya. Siyempre, hindi lahat ng banal na lungsod ay dumating, hindi bababa sa mga banal na lungsod na laban sa Wuswang City noon ay hindi pa dumarating. Ngunit, dumating na nga ang Thunder God City, dahil sa ngayon ay wala silang leader. Napatay na ang kanilang banal na hari, masusunod lang sila. Nang makitang tinutulungan ni Lin Zuan ang mga banal na hari sa sandaling ito, Naramdaman nilang namamanhid ang kanilang mga anit. Kung gusto ni Lin Zuo na kumilos laban sa kanila sa oras na ito, walang makakalaban. Mayroon ding isang banal na hari sa ating Thunder God City, na natutulog, at ngayon ay tila majay gising. Kuminga ng malalim ang mga matatanda at naghanda na gamitin ang kanilang pinakamakapangyarihang mapagkukunan. Kung hindi, sa sandaling ito, may banta sa mundo ng mga tao, at ang kanilang Thunder God City ay mawawasak. Sa kabilang banda, umalis na ang lungsod ng 10,000 demonyo at ang Golden Crow Clan. Ang 10,000 Demon City ay hindi nakarating sa Yaochi Holy Land, na ikanalito ng lahat. Master, hindi mo ba kailangan ng detoxification? Nagulat si Jiu Tulen. Malinaw niyang naramdaman noon na si Fatian Holy King ay nasugatan at nalasan. Ngunit bakit ang kabilang partido ay hindi pumunta sa Yauchi? Dahil ba ito sa Wuswang City? Sumimangot din ang ibang tao. Sinabi niya na sa ganitong sitwasyon, dapat tayong magtulungan upang harapin ang mundo ng mga tao. Sa tingin ko, hindi tayo mahihirapan ng Wuswang City, tama ba? Gayunpaman, malamig na sumungot si Faithian God King, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa bagay na ito, mayroon akong sariling paraan. Malamig ang mukha ni Faithian Holy King. Sinabi niya sa mga taong nasa likuran niya, pumunta kayong lahat sa Demon Emperor's Hall ngayon. May mga bagay pa kayong gagawin bilang isang guro. Sa sinabi nito, pinunit niya ang kawalan at nawala. Pumalik talaga siya sa Teiku Grotto's. Kumunot ang nuunang mga banal na hari sa Teiku Grotto's, sino ka, umalis ka nga dito. Pinasag ng Silver Corps Holy King ang kawalan, at sa sumunod na sandali, natigilan siya, ikaw pala. Oo, ako ito. Ang Faithian Holy King ay lumabas sa sirang kawalan. Sabi niya, alam ko ang koneksyon mo sa mundo ng mga tao, at hindi mo kailangang itago ito sa akin. Nandito ako para kunin ang antidote. Pigyan mo ako ng antidote at sasamahan kita. Naisip mo na ba ito? Sa pagkakataong ito sumali ka, hindi lang kailangan mong sumali sa buong City of 10,000 Demons para magamit ko. Siyempre naiintindihan ko ito. Tumango si Faithian Holy King, at may malamig na liwanag sa kanyang mga mata. Siya ay may sariling mga dahilan para gawin ito, dahil pakiramdam niya na ang labanang ito ay magwawagi sa huli kasama ang panig ng tao. Kaya kung pupunta siya dito ng maaga, marami na siyang makukuhang benepisyo noon napakahusay, maligayang pagdating sa pagsali, banal na haring Yan Ling, ang banal na haring pilak na bangkay ay nagtaas ng ngiti sa kanyang mga labi. Makalipas ang tatlong buwan, ang mga banal na hari ng Yaochi Holy Land ay umungal lahat, niyanig ang langit at lupa. Ang kanilang mga sumpa ay nawala na lahat, at sa tulong ng banal na tubig ng Yaochi, maaari nilang alisin ang natitirang laso ng Great Saint Corpse. Ito ay sandali na lamang. Sa araw na ito, maraming mga banal na hari ang bumangon at naglakad patungo sa isang palasyo sa dikalayuan. naka leg doon, isang batang figure ay walang iba kundi si Lin Zuan. Ginoong Lin, maraming salamat sa iyong tulong. Itatago namin ang kabaitang ito sa aming mga puso. Kung may kailangan ka sa hinaharap, magtanong lang si Mr. Lin. Ang mga nagsabi nito ay ilang mga banal na hari, ang iba ay magugulat kung makita nila ito. Dahil si Lin Zuan ay isang middle stage saint lamang, ang mga saint king na ito ay may napakagandang ugali na hindi man lang nila tinuturing na junior si Lin Zuan. Siyempre, ito ay dahil si Lin Zuan ay may sapat na talento at lakas. Tumayo din si Lin Zuan. Napakagalang ng mga banal na hari. Kung ito ay lilito muli sa mundo ng mga tao sa hinaharap, kakailanganin pa rin ito ang tulong ng ilang tao si Lin Zuan mismo ang master ng templo at siya ang nakababatang kapatid ng Wuzhuang Holy King, kaya ang status niya ay talagang hindi mas masama kaysa sa Holy King. Tumanggo rin ang mga banal na haring iyon pagkatapos marinig ito, walang problema, ang mundo ng mga tao ay masyadong mapot. Hanggat may pagkakataon, tiyak na magsasama-sama tayo. Tunay nga, ang pagbayag na magpatuloy ang mundo ay isang nakamamatay na banta sa bawat banal na lungsod. Inilabas ng mga banal na haring ito ang storage ring at ibinigay kay Lin Zuan. Maraming kayamanan dito. Sumunod, lumapit din si Wu Shuang Holy King, tinawag niya ang lahat ng Holy Kings at naghanda para pag-usapan kung paano susunod. Sinabi rin ng mga banal na haring iyon na simula nang kumilos sila ngayon sa mundo ng mga tao, sa tingin ko ay hindi sila susuko. At sa palagay ko dapat ay konektado sila sa mga taong iyon mula sa Teikug Rotos. Kaya sa susunod, kailangan nating gawin ang lahat ng ating makakaya upang maalis ang natitira. Ang ibang mga banal na hari ay tumango rin. Sinabi ni Haring Wuji, sa kabutihang palad, mayroon na lamang kalahating taon na natitira, at pagkatapos ay maaaring payagan ang mga disipulo na ilibing ang Emperor Star. Maiiwasan din itong mapanood ng mundo. Sa katunayan, kapag pumunta ka sa Zangdi Star, dapat walang panganib, tama, Marami ang napag-usapan ng lahat, at sa wakas ay nagpasya na mas mabuting gumaling sa huling yugto ng panahon. Ang isa ay upang mapanatili ang lakas, at ang isa ay upang maiwasan ang hindi kinakailangang problema. Kaya't ang mga banal na haring ito ay nagpatuloy sa pag-detoxify, habang ang mga kabataang henyo na disipulo ay nagsiuwian ng isa-isa. Naghihintay sa huling pagkakataon. Natagpuan ng uswang Saint King si Lin Zuan at sinabi, Junior brother, kung ayaw mong magisa, isa maaari kang pumunta sa land of nothingness. Ang lupain ng kawalan, ano iyon? Nagulat si Lin Zuan. Sinabi ng banal na hari ng Wushuang na ito ay isang walang hanggang lupain, napakakakaiba, sa tunay na espiritual na mundo. Laking gulat din ni Lin Zuan matapos itong marinig. Ay explore niya ito. Pagkatapos ng lahat, ang lugar na ito ay dapat magkaroon ng maraming benepisyo. Oo naman, sinabi ng Wuswang Holy King na ang Land of Nothingness ay isang napaka lugar. Ito ay tinatawag na walang hanggang lugar dahil ang oras doon ay nakatakda. Ano ang ibig sabihin ng fixed? Nagulat si Lin Zuan. Sinabi ni Wuswang Holy King na sa madaling salita, mayroon lamang isang yugto ng panahon sa lupain ng kawalan. Doon wala kang nakaraan o hinaharap, tanging walang hanggan. Eternity, ano iyon? Sinabi ng Uswang Holy King, hindi ko alam ang mga detalye, ang alam ko lang ay may naitalang labanan sa lugar na iyon. Isang labanan isang daang libong taon na ang nakalilipas, ang multo ng labanan na iyon ay naitala, sa lupain ng kawalan. Pagpasok sa lupain ng kawalan, makikita mo ang labanang ito. Ito ay isang kamangha-manghang labanan na makakatulong sa iyo hindi mabilang na mga mahuhusay na tao ang gustong panuunin ito, ngunit kung makikita mo ito o hindi ay depende sa iyong kakayahan. Matapos marinig ito, huminga din ng malalim si Lin Zuan. Isa ba itong mahiwagang lugar? Tapos, gusto niya talaga itong makita. Sa oras na ito, dalawang iba pang mga figure ang dumating din upang maghanda at sumama sa kanya. Sila ay sinagwan Kang Hai at Shin Xianer. Dapat si Guan Kanghai ay dahil si Saint King Kanghai ay malubhang nasugatan. Nakaramdam siya ng matinding pressure, kaya gusto niyang agad na pagbutihin ang kanyang lakas. At si Qin Shi'er ay malinaw na ipinadala ni Saint King Guan Yu upang gantihan ang kanyang kabaitan. Walang pagtutol dito si Lin Zuan. Magkaibigan din ang magkabilang panig. Para naman kay Shen Jingqiu, Merong Qingcheng at iba pa, pinili nilang manatili para sa retreat. Susunod, pagkatapos makuha ang mapa, si Lin Zuan at ang iba pa ay handa ng tumama sa kalsada. Nakasakay sila sa isang malaking lumilipad na espada at mabilis na nawala sa pagitan ng langit at lupa. Hindi nagtagal matapos silang mawala, muling tinanggap ng templo ang ilang figure. Halika na dali, bumalik na ang emperador ko. Ang tinig ng madilim na pulang dragon ay umalingaungaw. Laking gulat ng mga taong iyon sa templo. Ikaw iyon. Matapos malaman ni Peacock at ng iba pa, natigilan din sila. Tama, ang mga bumalik ay walang iba kundi ang Dark Red Dragon, Toad, Xiaobai, Black Mountain at Northern Demon. Pumalik na ba ang batang iyon? Narinig ko ang tungkol sa kanya kahit saan. Ito pala ay si Master Shenlong. Ang Peacock at iba pa ay pamilyar sa Dark Red Dragon. Alam nilang kaibigan ito ni Lin Zuan, kaya nirerespeto nila siya ng husto. Sinabi ni Peacock ang ilang mga bagay noon. Matapos marinig ito, ang Dark Red Divine Dragon ay nagngangalit ng kanyang mga ngipin, wow, ang mga taong iyon sa mundo ng mga tao ay talagang kumilos. Bukod dito, talagang kasuklam-suklam ang halos pumatay ng napakaraming banal na hari. Parehong nagulat sina Bei Yao at Hei Shan. Kumikislap ang mga mata ni Hei Shan, makakakilos na kaya siya sa wakas. Nasaan ang batang iyon? Nagtanong sila at nalaman na nasa yaochi ang kabilang partido, kaya lumipad ang mga taong ito. Pagdating nila sa Yaochi, nalaman nilang nakaalis na si Lin Zuan at ang iba pa. Pumunta ba siya sa lupain ng kawalan? Ang mga mata ng madilim na pulang dragon ay kumislap. Tanong ng pulaka, pupunta rin ba tayo? Sobrang curious ako sa lugar na yon. Sabi ni Dark Red Shenlang pumunta tayo sa ilan pang lugar at may magagandang bagay din doon. Kumurap din ang Snow White Monkey. Nagsimula na namang mag-usap ang tatlong lalaki na ito. Sa kabilang banda, sinabi ni Hei Shan, disipulo, maaari kang mamili ng mag-isa. Handa na rin akong tingnan ang maalamat na mundong ito ng mga tunay na espiritu. Umalis mag-isa ang Black Mountain, habang si Beiyao ay huminga ng malalim at mabilis na umiling. May mga makakasalubong din siya, tutal, dito rin naman siya. Hindi alam ni Lin Zuan at ng iba pa na nakabalik na si Dark Red Shenlong at ang iba pa. Sa sandaling ito ay nakarating na sila sa kanilang destinasyon. May isang misteryosong kapaligiran sa unahan. Ang Land of Nothingness, na matatagpuan sa Northern Plains, ay napakatiwangwang. Pukod dito, walang buhay na nilalang dito, at karamihan sa mga tao ay hindi nang ahas na lumapit sa kanila. Ngunit ngayon, marami na ang mga pigira. Halata na ang mga ito ay naghahanda na sa pagpasok sa lupain ng kawalan. Nang dumating si Lin Zuan at ang iba pa sa lugar na ito, naramdaman nila ang misteryosong kapaligiran at ang mga figure sa kanilang paligid na nagpasimangot sa kanila. Mukhang misteryoso at delikado ang lugar na ito at mayroon ding malakas na kompetisyon. Tera at tingnan natin kung anong misteryo ang taglay ng lugar na ito. Mabilis silang lumipad, Kasabay nito, biglang nagbago ang mukha ng mga nakapaligid sa kanya nang makita ito. Maraming tao ang umiwas agad. Anong nangyayari? Bakit ka nagtatago sa tatlong taong iyon? Napakalakas ba nila? Ang ilang mga tao ay hindi alam. Gayunpaman, sumimangot ang isang elder. Hindi mo alam, ngunit ang taong iyon ay si Lin Zuan. Siya ay lubhang nakakatakot. Ano, siya ba si Lin Zuan? Ang maalamat na si Lin Woody, ang emperador ng China noon. Kamakailan lang daw ay nagkaroon siya ng malaking laban. Pumatay ng maraming mahuhusay at makapangyarihang tao. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pupunta rin siya dito. Oo, nabalitaan ko na may iba pang mga master na pumupunta rito, maging ang mga tumataas na henyo, tulad ni Han Chong at iba pa. Hindi ko talaga alam kung paano maihahambing ang mga mahiwagang henyo na ito sa Lin Wudi na ito. Sino ang mas malupit? sa unahan, may lupaing walang kabuluhan na walang nang ahas na pasukin ng madalipan sa mantala. Ngunit maraming tao ang nakatayo sa nakapalibot na mga taluktok. Ang bawat tuktok ng bundok ay kumakatawan sa kapangyarihan ng isang partido, at tila naghihintay ang mga taong ito. Ang mga maaring pumunta rito ay pawang mga nakakatakot na malalakas na lalaki at makapangyarihang mga henyo. Gayunpaman, ang mga taong ito ay hindi ang pinaka nakasisilaw sa ngayon. Ang pinaka nakakasilaw ay nasa mataas na bundok. Isang lalaking nakatayuroon habang nasa likod ang kanyang mga kamay, napapaligiran ng sobrang nakakatakot na halo. Tulad ng mga diyos na pumupuno sa kalangitan, ito ay napakaliwanag. Hindi mabilang na mga tao ang tumingin sa pigurang ito nang may pagkamangha sa kanilang mga mata. Dahil ang taong ito ay napakamakapangyarihan. Siya ay isang henyo mula pa noong siya ay bata. Ngayon siya ay lumaki sa huling yugto ng banal na Panginoon. Siya ay hindi malayo sa banal na hari. Siya ang henyo ng Yao Holy Land, ang banal na anak ni Yao Guang. Pagamat dumating na ang mga kababalaghan mula sa labas ng rehiyon, at ang mga mahiwagang henyo ay bumangon, hindi pa rin nila mate at tago ang talas ng banal na anak ng liwanag. Makalipas ang napakaraming taon, makatuwiran na dapat niyang sakupin ang buong Shaking Light Holy Land, ngunit hindi niya ito ginawa pinili niya ang isang taong nakabawi mula sa banal na kristal at naging banal na guru muli. At siya pa rin ang banal na anak, ngunit natatakot ako na siya ang may huling say sa buong banal na lupain. Sa sandaling ito, ang banal na anak ng liwanag ay kumikislap at tumitingin sa malayo. Ang kanyang mga mata ay kalmado, ngunit napakalalim. Ano ang iniisip niya? Lalong hindi maarok ang taong ito. May iba pang mga figure sa nakapaligid na mga taluktok. Halimbawa, mayroong isang figure, hindi karaniwang malabo, ito ay sinaunang istilo. Siyempre dumating din siya, nang makita niya si Holy Son Guang, sumimangot din siya. Ang banal na anak ng pabago bagong liwanag ay nagbigay din sa kanya ng pakiramdam ng panganib. Sa hindi inaasahan, mayroong isang walang katulad na henyo sa espiritual na mundo. Sa tabi ni Gu Fang, nakatayo si Wan Jianyi at iba pa. Sa sandaling ito, tumingin si Wan Jianyi kay Holy Son Yao at nagulat din siya. Palagi niyang iniisip na ang kanyang pinakamalaking kaaway ay si Lin Zuan, o ang gufang sa kanyang harapan. Hindi niya pinapansin ang ibang tao. Kumpiyansa siya na kaya pa niyang lumaban sa mga umaangat. Ngunit sa sandaling ito, nang makita niya ang banal na anak ni Yao nagkaroon siya ng nakakatakot na pakiramdam. Sa ilalim ng kalmadong tingin ng kabilang partido, Mayroong isang lubhang nakakatakot na kapangyarihan. Talagang hindi inaasahan ni Wan Zhen na magkakaroon siya ng nakakatakot na tao. Hindi ba tinahak ng ganyang tao ang daan patungo sa mga bituin? Sa oras na ito, isang figure mula sa pamilyang Gu ang lumitaw sa tuktok ng bundok. Magalang niyang sinabi kay Gu Feng. Young Master, narito si Lin Zuan. Nang marinig ito, kumunat ang nuu ni Gu Feng at tinanong kung ilang tao ang dinala niya. Dapat ay nagdala ako ng maraming makapangyarihang Panginoon mula sa templo. Gayunpaman, sinabi ng lalaki na ang kabilang partido ay nagdala lamang ng dalawang tao. Sila ay sinagwan Kang Hai mula sa Kang Hai Palace at Shin Xianer mula sa Heihuan Palace. Nang marinig ito, nagulat si Gu Feng. Dalawang batang henyo lang ba ang dinala niya? Matapang talaga ang batang ito. Sa mga mata ni Wan Jian, isang mabangis na liwanag ang sumabog. Sinabi niya na ngayon na ang magandang panahon para patayin siya. Siya ay may walang katapusang mga sekreto. Kung kaya mo siyang patayin, kung gayon ang lahat ng mga kayamanan sa kanya ay magiging iyo. Patayin siya. Walang pagmamadali. Pinaykit ni Gu mi ang kanyang mga mata, pag-usapan natin ito pagkatapos nating malaman ang sitwasyon. Sinabi ni Wan Jian ang lahat, ayos lang, kung pinaghihinalaan mong may tao sa likod mo, tutulungan kita. Isang matalim na liwanag ang lumitaw sa kanyang mga mata. Sa panahong ito, dinala nga siya ni Gu Feng sa banal na lupain ng Wanchu. Sa nakalipas na ilang buwan, sinasanay niya ang mga kasanayan ng Wanchu Holy Land at ang aura ng kaguluhan. Ginagawang mas nakakatakot ang kanyang Sword of Chaos. Kaya ngayon, gusto niyang labanan si Lin Zuan. Hindi alam ni Wanjanyi na ginagamit ni Lin Zuan ang Great Dragon Sword Soul para ay detoxify ang mga banal na haring ito sa panahong ito. Upang ipahayag ang kanilang pasasalamat, ang bawat isa sa mga banal na haring ito ay nagbigay sa kanila ng malaking bilang ng mga makalangit na material at makalupang kayamanan. Mayroong kahit ilang mga pananaw at karanasan ng banal na hari. Ang natamo ni Lin Zuan sa panahong ito ay lubhang nakakatakot ang kanyang mga trump card ay naging mas mayaman. Maging ang kaliwanagan ng tao na itinuro mismo ng banal na hari ay hindi mapapantayan ng iba. Siyempre, ang mga bagay na ito ay nasa Chi lamang, at hindi ito malalaman ng iba. Sa sandaling ito, tatlong daloy ng liwanag ang lumipad sa kawalan. Pagkatapos ay isang malawak na puwersa ang dumaan sa lahat ng direksyon. Hindi mabilang na mga tao ang tumangala sa langit at pagkatapos ay tumunog ang isang serye ng mga tandang. Nakita nila ang tatlong figure na lumilitaw sa langit. Ang ilang mga tao ay nagsasabi na ito ay ang mga henyo sa banal na lungsod. Hindi, ang lalaki sa gitna ay si Lin Zuan, ang emperador noon. Sure enough, dumating na rin ang ganoong walang katulad na talento. Napabuntong-hininga ang lahat. Ang ilang mga tao ay namangha. Ang ilan ay naiinggit, at ang ilan ay may malamig na hangarin na pumatay sa kanilang mga mata. Sa langit, dumating si Lin Zuan at ang iba pa, tumingin sa paligid. May nakita rin siyang mga pamilyar na figure, hindi niya inaasahan na ang lupaing ito ng kawalan ay makakaakit ng napakaraming makapangyarihang tao. Maghanap ka muna ng pwesto. Tumingin si Lin Zuan sa tuktok ng bundok sa kanyang harapan, na napakalapit sa lupain ng kawalan. Kaya kinawayan niya ang kamay at inakay silang tatlo na lumipad ng mabilis. Sa isang iglap, nakarating sila sa tuktok ng bundok. Gayunpaman, sa oras na ito, isang malamig na tawa ang dumating. Umalis ka dito, sa amin ang lugar na ito. Ang boses na ito, kasama ang lamig at kalupitan nito, ay kumalat sa lahat ng direksyon. Natigilan ang mga tao sa paligid. Sino ang nangahas na pukawin ang tatlong henyo sa oras na ito? Sa likod ng tatlong taong ito, may tatlong bahimeth na nakatayo. Sumimangot si Lin Zuan, at si Ching Xianer at Guan Kanghai sa tabi niya ay nagdilim din sa kanilang mga ekspresyon. Lumingon sila at tumingin. Sa harap, bumukas ang kawalan, at may lumabas na mga tao. Naglalakad sa harapan ng isang napakagwapong lalaki. Nakasuot siya ng daoist robe, matalas ang kanyang mga mata, at nagdadala siya ng napakalakas na special power. Ang mga tao mula sa ating sinaunang tribo ay nagustuhan ng lugar na ito, kaya kayong tatlo, lumabas. Sinaunang tribo, galing ka ba sa Imperial Clan? Maraming tao ang natigilan ng marinig nila ang mga salita. Noong una ay inakala nila na ang isang tao ay napakawalang ingat tungkol sa buhay at kamatayan, ngunit ngayon ay tila hindi naman ito ang kaso. Ang Ancient Clan ay ang Great Emperor Clan, at ang kanilang pamana at lakas ay napakatakot. Pukod dito, ang kabilang partido ay nagsasanay ng space magic. Nakakatakot na pamilya ito. Ngayon sila ay lumabas at nais na sakupin ang bundok na ito sa pamamagitan ng puwersa. Natatakot ako na kahit malakas si Lin Xuan at ang iba pa, hindi nila ito kayang labanan. Dahil lang sa lakas ng loob mong pag-alitan kami, ayaw mo bang mabuhay? Sa sandaling ito, malamig ding sinabi ni Guan Kang Hai. May napakalamig na tingin sa kanyang mga mata, na naglakas loob na hamarang sa kanilang daraanan. Kumilos ng walang ingat, nagtawanan din ang mga nasa harapan, kung maglakas loob kang hamunin ang ating sinaunang tribo, sa tingin ko ikaw ang hindi marunong mabuhay o mamatay. Umalis ka na, o mapupunta tayong lahat sa impyerno. Pagkatapos ng pagsasalita, ang mga taong ito ay naglabas ng labis na nakakatakot na mga batas sa kalawakan, na sumasaklaw sa buong mundo. Nakakatakot ang lahat. Masyadong nakakatakot. Lahat ay malakas na tao sa sistema ng kalawakan. Kung napakaraming tao ang sama-samang umatake, natatakot ako na walang makakalaban nito. Hindi mo nakailangan pang lumaban, mapapatapon ka sa kawalan. Ito ba ay isa pang space magic power? Kumunot ang noon ni Guan Kanghai, hindi na siya estranghero dito, dahil sikat si Gu Feng sa Second Star Realm noon. Hindi ko lang inaasahan na ang pamilya ni Gu Feng ay talagang mas nakakatakot kaysa sa inaakala. Lahat ng tao dito na nakarating sa pangalawang Star Realm ay isang napakataas na henyo. Pero ano, hindi rin naman siya mahina. Kaya sabi niya, matagal ko nang gustong makita kung gaano kalakas ang Imperial Clan. Tatawa na lang ako ngayon. Sa pagtingin kay Kang Hai, siya ay sumangot ng malamig, at ang batas ng tubig sa kanyang katawan ay patuloy na pumuputok. Isang nakakatakot na alon ang hamampas patungo sa paligid, at ang nakapalibot na kalangitan ay ganap na naipinta sa dagat. Nagbago ang mukha ng mga nakapaligid sa kanya. Hindi, talagang kikilos ang taong ito laban sa sinaunang tribo. Sa isang putok, ang isang alo ng palad ay direktang lumipad, tulad ng isang drago ng dagat na dumadaloy sa pagitan ng langit at lupa. Kumilos ng walang ingat. Malamig ding bumantong hininga ang lalaki mula sa pamilyang Gu sa tapat, kasabay ng pagkaway ng kanyang kamay, isang malaking bitik ang bumukas at tumungo siya sa mga alon. Agad na nag-away ang dalawa, at ang kakilakilabot na batas ay tumawid sa kalangitan. Sa pagitan ng langit at lupa, ang nakapangangilabot na mga batas ng tubig ay tumatagos sa hangin, at ang nakakatakot na mga batas ng kalawakan ay malawak. Saglit na nag-aaway ang dalawa, at pantay-pantay sila. Sige. Sa oras na ito, isang boses ang dumating. Boy, kung magdadala ka ng mga tao mula sa templo, maaari ka pa ring makipag-away sa akin. Pero ngayon kayong tatlo lang medyo mahina at nakakaawa. Nang marinig ito, pinigil ni Guan Kanghai ang kanyang kamay at ibinaling ang kanyang ulo upang tingnan. Lumingon din si Lin Xuan at ang dalawa pa. Ah, ikaw pala. Ang mga mata ni Lin Suan ay namumulaklak na may matinding liwanag. Ang kabilang partido ay walang iba kundi si Gu Fang. Napakadakila ng pamilyang Gu, ngunit kung gusto mo akong pigilan, natatakot akong hindi mo magawa. Maliban kung mayroon ka ng lahat ng mga eksperto mula sa pamilyang Gu. Ang mga mata ni Lin Suan ay sumambulat na may napakalamig na liwanag. May tiwala talaga siya. Nakakatakot at misteryoso ang mga batas sa kalawakan ng pamilya Gu, ngunit taglay niya ang Great Dragon Sword Soul, na maaaring sirain ang kawalan. Sa makatuwid, hindi siya natakot. Talaga, tiwala ka na gusto mong sumama sa akin, Wonjin. Dumating ang isa pang boses. Kaagad pagkatapos, dumating din si Wanjianyi at ang mga tao mula sa Wanjianj. Napakalakas ng sword energy sa kanila kaya namamanhid ang anit ng lahat. Sa isang nakakatakot na master ng eskrimidor na nakikipagsanib puwersa sa pamilya Gu, tila kahit na may templo si Lin Zuan sa likod niya, maaaring nasa panganib siya. Kumunot ang nuunin at Qin Shi'ar at Guan Kanghai. Sa pagkakataong ito, tatlo lang sa kanila ang dumating, ngunit hindi nila inaasahan na makikilala nila ang napakaraming tao. At ang mga taong ito ay tila nagdala ng sapat na malalakas na tao kasama nila. Natatakot ako na talagang delikado dito. Umiti si Lin Zuan. Sino ako noong panahong iyon? Ikaw pala. Kung matalo ang subordinate mo, anong qualifications ang kailangan mo para sumigaw sa harap ko? No match ka sa akin noon, at malamang hindi ka pa ngayon. Naramdaman ang sarkastikong ngiti ni Lin Zuan, ang mga mag-aaral ni Wan Jiani ay lumiit ng gusto at ang kanyang ekspresyon ay naging kakaiba. Boy, natalo na ako dati, pero hindi mahalaga. Iba na talaga ang pagkatao ko ngayon sa kung ano ako noon. Sa tingin mo ba hindi kita matatalo ngayon? Umabant siya ng isang hakbang, at agad na sumabog ang nakakatakot na enerhiya ng espada. Isang malaking bitek ang lumitaw sa pagitan ng langit at lupa, na para bang nahati ang buong mundo. Boy, kung gusto mong maging ganap na kalaban natin ngayon, natatakot akong lahat kayong tatlo ay mapatapon sa isang iglap. Kaya't ipinapayo ko sa iyo na maging mas may kaalaman, tumikim si Gu Feng, na para bang may pagkakataon siyang manalo. Sa tingin mo ba ay kayo lang ang makakatalo sa akin? Umitibin si Lin Zuan. Sabihin mo sa akin, ano ang gusto mong gawin? Sa tingin ko hindi ka maglalakas loob na magsimula ng digmaan sa akin ng madali. Sa katunayan, alam ni Lin Zuan na kahit kakaunti ang mga tao sa kanilang panig, ang bawat isa sa kanila ay lubhang nakakatakot ang mga malalakas. Lalo na ang kanyang lakas. Sa panahong ito, pinagaling niya ang banal na hari, at siya at siya ay nakakuha ng mga benepisyo, na nagpalakas muli sa kanyang lakas. Kaya talagang hindi siya natatakot kapag kaharap ang mga taong ito. At alam din niya na ang pamilya Gu ay hindi nang ahas na simula ng isang tunay na away sa kanya ngayon. Tutal, may iba pang malalakas na master sa paligid, na nakatingin sa kanya. Sa sandaling sumiklab ang digmaan sa kanilang panig, ang iba ay aani ng mga benepisyo. Simple lang, ikaw at ako ay may tunggalian. Anuman ang tagumpay o pagkatalo, at least hanggang sa makapasok kami sa lupain ng kawalan, hindi na kami muling aaksyon laban sa iyo. Ang nagsabi nito ay natural na si Wan Janyi. Nililinang niya ngayon ang enerhiya ng kaguluhan, at natural na hindi siya makapaghintay na kumilos sinaunang istilo, natural na masaya ako dito. Na-control na niya si Wan Janyi, kaya gusto niyang gamitin ang kamay ni Wan Janyi para subukan kung anong level na ang naabot ni Lin Zuan ngayon. Naglakas loob ka pa bang kumilos laban sa akin? Ang mga mata ni Lin Zuan ay kumikislap din. Hindi niya alam kung sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob, ngunit dahil ito ang kaso, ganap kitang matatalo ngayon tumingin si Lin Zuan, at mayroon ding pahiwatig ng hangari na pumatay. Malinaw, kahit na si Wan Jianyi ay hindi kasing husay niya, dapat na siya ay isang master ng swordsmanship, at ayaw niyang lumaki ng ganito ang kanyang kalaban. Boy, pagsisisihan mo, papahirapan kita ng isandaang beses sa sakit. Isang matalim na liwanag ang namulaklak sa mga mata ni Wan Jian, at sa sumunod na sandali, ang kanyang aura ay sumabog. Ang paggawa ng walang laman sa pagitan ng langit at lupa ay patuloy na nabasag. Ang mga tao sa nakapaligid na taluktok ay pinaikit ang kanilang mga mata. Medyo kawili-wili. Hindi ko inaasahan na makakita ng ganoong labanan bago pumasok sa kawalan. Sa tuktok ng tuktok ng bundok, ang banal na anak ng nanginginig na liwanag ay tumingin sa unahan na may mahiwagang liwanag na sumisikat sa kanyang mga mata. Pamulong siya, Lin Zuan, hindi ko inaasahan na babalik ka muli pagkatapos ng maraming taon. Tingnan ko, anong uri ng lakas ang natamo mo sa Starry Sky Ancient Road nitong mga taon. Kahit na ang banal na anak ni Yao Guang ay hindi kabilang sa nangungunang limang bayani sa mundo noon, ang kanyang lakas ay talagang hindi maarok. Walang sino man ang nangahas na maliitin siya. Kaya ngayon ay interesado na rin siya kay Lin Zuan. Umanda kang mamatay, anak. Sa unahan, humakbang si janyi ng isang hakbang at ang mar engel na layunin ng espada ay parang bagyo na umaagos sa lahat ng direksyon. Dahil sa aura na iyon ay nagbago ang ekspresyon ng mga henyo at malalakas na lalaki sa kanilang paligid. Nakakatakot ang sword energy ng lalaking ito kahit na ang malalakas na lalaki ng mas lumang henerasyon ay nakasimangot. Kailangan kong sabihin na ang kabilang partido ay talagang kwalipikadong lumaban kay Lin Zuan. Naramdaman ni Lin Zuan ang lakas ng espada sa katawan ng kalaban at pinaikit ang kanyang mga mata. Nadagdagan na ba ang kanyang lakas? Hindi nakakagulat na naglakas loob siyang salakayin ako. Dapat kong sabihin, ang taong ito ay talagang isang swordsman genius. Sa pag-iisip nito, malamig siyang sumungot. Sa pamamagitan ng pagwagayway ng kanyang kamay, ang apoy sa kanyang katawan ay mabilis na lumabas, at ang Nine Sun Divine Fire ay nasunog para siyang Diyos ng araw ng digmaan, maringgaw sa loob ng siyam na araw. Ang nakakakilabot na aura ay naging dahilan din para makalanghap muli ng malamig na hangin ang mga nasa paligid. Gaya ng inaasahan kay Lin Woody, ang maalamat na emperador ng China, siya ay talagang sapat na malakas. Natural na alam ni Wan Janyi kung gaano kalakas si Lin Zuan, kaya hindi siya nang ahas na maging pabaya. Sa sandaling umakyat siya, gumamit siya ng sampung libong espada upang bumalik sa sekta at nagpakita ng isang malakas na porma sayon. Hanay ng tebak na sumisira sa kaluluwa. Lumilitaw ang isang nakakatakot na porma sayon ng espada sa pagitan ng langit at lupa, na kayang sirain ang lahat. Sa kabilang panig, si Lin Zuan ay parang walang katulad na Diyos ng araw ng digmaan. Ang mga kamao ay bamuka at sumara ng malawak na nagwawalis sa lahat ng direksyon. Sa isang suntok, bumaba mula sa himpapawid ang Human King Seal at direktang tumama sa Soul Destroying Sword Formation. Napakalakas, napasinghap ang mga tao sa paligid niya nang makita ang eksenang ito. Boom! Isang hampas ang tumama, parang palad ng isang Diyos. Ang Soul Destroying Sword Formation ay direktang nabasag, at si Wan Janyi ay lumipad din palabas na may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha. Sinabi ni Lin Zuan, mayroon ka bang kaunting lakas? Ni hindi niya ito tiningnan. Kung mayroon ka pa ring trump card, ilabas ang mga ito, kung hindi, wala kang pagkakataong manalo. Damn boy, mayabang, pero sa tingin mo ba wala akong trump card? Isang napakalamig na liwanag ang lumitaw sa mga mata ni Wan Jian. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sa panahong ito, lumakas din ang lakas ng kalaban ngunit kahit na ano. Sa pagkakataong ito, nilinang niya ang enerhiya ng kaguluhan. Sa susunod na sandali, siya ay sumigaw ng galit, at isang lubhang nakakatakot na aura ang lumitaw sa kanya. Pagkatapos ay lumipad ang isang liwanag ng espada. Patuloy itong tumataas at bumababa sa itaas nito, na may nakakatakot na kapangyarihan na gumagalaw sa lahat ng direksyon. May aura ng kaguluhan na bumabalot dito. Ito ay... Ang mga tao sa paligid ay tumingin sa liwanag ng espada sa kalangitan, at pagkatapos ay naging solemn na ang kanilang mga ekspresyon. Maraming malalakas na lalaki ng mas lumang henerasyon ang huminga, O oh Diyos ko, bakit nararamdaman ko ang aura ng kaguluhan sa itaas? Oo, ito talaga ang enerhiya ng kaguluhan. Hindi kaya ang liwanag ng espada na ito ay ang liwanag ng espada ng kaguluhan. Nagkaroon ng sunod-sunod na tandang, at sa isang taluktok ng bundok sa dikalayuan, ang mga tao mula sa pamilyang Gu ay nagpakita ng panunuya. Itong Lin Zuan ay patay na sa pagkakataong ito, si Wan Janyi ay napino na ang Chaos Sword Light sa pagkakataong ito. Walang kapantay ang kapangyarihan ng espada, hindi ako naniniwalang mahaharang pa ito ng batang iyon. Sa isa pang taluktok ng bundok, ang banal na anak ng liwanag ay parehong nagulat. Ito ba ay liwanag ng kaguluhan? Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang mga tao mula sa banal na lungsod na ito ay talagang nakipag-ugnayan sa Wanchu Holy Land. Siya rin ang nagel inang nito, ang liwanag ng kaguluhan. Kawili-wili, nagtanong ang katabi niya, Holy Son, kung sasabihin mo ito, babagsak ba si Lin Zuan? Sinabi nga ni Yao Guang Holy Son, not necessarily. Huwag kalimutan na napakalakas din ng kanyang chassis. Kaya abangan natin ang laban na ito. Pagkasabi noon, ang kanyang mga mata ay nakatutok pa rin kay Lin Zuan. Malinaw, mas nagmamalasakit siya kay Lin Zuan. At sa unahan, pagkatapos ilabas ni Wan Janyi ang kanyang magulong liwanag ng espada, tumangala siya sa langit at tumawa. Paano naman? Boy, nakita mo na ba ang trump card ko? Ito ang liwanag ng espada na nabuo ng enerhiya ng kaguluhan, at ito ang kapangyarihan na lumilikha ng mundo. Ano bang pinaglalaban mo sa akin? Ang liwanag ng kaguluhan. Sumimangot din si Lin Zuan. Tila nagpunta ang kabilang partido sa Wanchu Holy Land. Alam niya na si Wan Janyi ay nakabisado na noon ang isang bakas ng Sword of Chaos, ngunit ang kapangyarihan nito ay hindi maihahambing sa kung ano ito ngayon. Sa madaling salita, sa panahong ito, ang kabilang partido ay nililinang ang lakas ng kaguluhan. Ang banal na lupain ng Wanchu, Parang dapat tumulong si Gu Feng. Kung tutusin, magiging mahirap ang pagpasok sa Wanchu Holy Land nang mag-isa si Wan Janyi. Ngunit kung mayroong isang mahusay na pamilya ng emperador na tumutulong sa likod ng mga eksena, ito ay magiging iba. Well, malakas ang Chaos Sword Light, pero wala pa siyang pakialam. Sa makatuwid, mayroon pa rin siyang hitsura ng paghamak sa kanyang mga mata. Nang makita ang eksenang ito, Si Wan Jianyi ay ganap na nagalit. Damn it, boy, what is your expression? Do you think you can compete with me now? Galit na galit siya. Patayin. Sa isang dagendong, ang magulong liwanag ng espada ay namumukadkad ng walang kapantay na liwanag, at pagkatapos ay biglang hamampas pasulong. Ang langit at lupa ay nabasag sa isang iglap. Ang pag-atake na ito ay napakalakas na ang mga tao sa mga huling yugto ng banal na Panginoon ay maaaring hindi makalaban dito. Nguso, malamig na sumangot si Lin Zuan, at ang Tenju Swords ay lumipad palabas, na bumubuo ng isang banal na espada. Sa susunod na sandali, isang napakalamig na liwanag ang lumabas mula sa kanyang mga mata, at siya ay naglaslas patungo sa langit gamit ang isang espada. Boom! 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 Ang dalawang sword light ay nagbanggaan sa kalangitan na parang mga banal na espada, at pagkatapos ay hindi mabilang na malalaking bitik ang nabuo sa buong kalangitan. Hindi mabilang na black hole ang lumitaw. Umuulong din ang mga tao sa paligid nila. Masyadong makapangyarihan ang dalawang taong ito. Hinarang niya talaga. Nang makita ng mga tao ng pamilya Gu ang eksenang ito, kumunot ang nuo nila. Sa hindi inaasahang pagkakataon, Maaaring harangan ni Lin Suan ang Chaos Sword Light. Sumimangot din si Wan Jianyi. Galit na sigaw niya, at muling pumutok ang magulong liwanag ng espada, tila gustong supilan ito ng tuluyan. Gayunpaman, ang kapangyarihan ng Shiju Sword ay walang katulad din. Sa sobrang lakas nitong sword power, kaya nitong walisin ang lahat. Imposibleng putulin ng gayong banal na tayback. Gayunpaman, sa sulyap ni Wan Jianyi, isang mabangis na layunin ng pagpatay ang biglang sumambulat. Umunta sa impyerno, anak. Mula sa kanyang singsing na imbakan, lumipad palabas ang tatlong itim na kalabasa. Pumukas ang lang at ang magulong enerhiya sa loob ay pumuno sa hangin na agad na tumakip sa kanya. Nang makita nila ang eksenang ito, biglang lumiit ang mga mag-aaral sa paligid nila. Paano pa sila magkakaroon ng lakas ng kaguluhan? At mukhang hindi ito kay Wanjanyi. Damn it, it's not his power, it's just so kasuklam-suklam. Malamig na bang antong hininga si Chin Shianer at ang dalawa pa, ngunit nang marinig ito ng pamilya Gu, nginisya nila ito. Ibig sabihin, ang muwang mo talaga, isa rin itong trump card, magagamit mo kung may kakayahan ka. Sa pagitan ng langit at lupa, ang nakakatakot na enerhiya ng kaguluhan ay nakapalibot sa kanila, na lahat ay hinigup ni Wan Janyi. Ang espada ng kaguluhan doon ay mas nakakatakot. Si Wanjanyi ay may mapagmataas ng iti sa kanyang mga labi. Kumpiyansa siya na sa gayong trump card, hinding-hindi siya mapipigilan ng kalaban. Ngayon ang kanyang sandali ng paghihiganti. Boom! Ang Sword of Chaos ay sumabog muli ng may kapangyarihan at mabilis na tumama. Ang nakakatakot na liwanag ng espada ay lumundag sa kalangitan, tulad ng libu-libong bituin na bumabagsak, ito ay pinutol. Sa isang pag-click, direktang naputol ang Shiju Sword. Hindi, nasa panganib si Lin Zuan. Nang makita ng mga tao sa paligid ang eksenang ito, napasigaw silang lahat. Kapag nasira ang Shiju Sword, tiyak na mamamatay ang kalaban. Lin Zuan, ulalas din sinagwan Kang Hai at Qin Xianer na may walang katapusang pagkabalisa sa kanilang mga mata. Ngunit sa oras na ito, si Lin Zuan ay napakalmado. Kumamit ba siya ng panlabas na tulong? E ano ngayon? Isang lubhang nakakatakot na aura ang bumungad sa kanyang mga mata, at ginamit niya ang paraan ng paghinga ng Dragon Clan. Kasabay nito, ang dragon ay umungal sa katawan, ang umuungal na kaluluwa ng dragon ay lumabas, at ang sirang Shiju Sword ay muling sumabog ng may kapangyarihan. Pagkatapos, isang teybak ang lumipad, umuungal sa pagitan ng langit at lupa tulad ng isang banal na dragon. Lumakad siya pasulong. Muling nabangga ang Chaos Sword ng kalaban. Napuno ng enerhiyang nanginginig sa lupa ang hangin, na winasak ang lahat. Hindi maimulat ng mga nasa paligid ko ang kanilang mga mata. Dam, sobrang lakas, anong nangyari? Hindi ba malapit ng matalo si Lin Zuan? Paano ka pa makakalaban? May mga taong nagulat. Gayunpaman, ang mga taong tulad ni Gu Fang, Yao Guang Holy Son at iba pa ay sobrang mapagmahal at solemna. Ang kanilang mga tingin ay naging mga banal na bahaghari, tumagus sa lahat. Sa susunod na sandali, ang kanilang mga mag-aaral ay lumiit ng gusto. Damn it, paano ito posible? Ang mukha ni Gu Fang ay naging sobrang pangit. Dahil nakakita siya ng isang figure na lumilipad pabalik-balik. Ito ay si Wan Jianyi. Sa sandaling ito, si Wan Jiani ay nagsuka ng dugo at lumipad pabalik na may mga bitik na lumilitaw sa kanyang katawan. Ang Sword of Chaos sa kanyang kamay ay malaburin at basag sa kalahati mula sa gitna. Nakita din ito ng iba pang mga tao at lahat sila ay sumigaw. Hindi natalo si Wan Jiani. Paano ito posible? Wala bang magagawa ang isang nakakatakot na Sword of Chaos kay Lin Zuan? Itong si Lin Zuan ano ba talaga ang ginawa niya ngayon? Nagulat ang lahat. Nagulat din ang malalakas na lalaki sa shaking light holy land, hindi ba? Nanalo talaga ang lalaking ito. Sa harap, ang banal na anak ng liwanag ay tumingin sa eksenang ito, ang kanyang mga mata ay kumikislap. Tiyak na sa gayong malakas na lakas ng labanan, siya ay magiging isang mahirap na kalaban sa hinaharap. Tila ang lahat ng ito ay tulad ng inaasahan niya. Namutla si Wan Jani, nasira muli ang kanyang kumpiyansa. Paano kaya? Hindi ba kayang talunin ng gayong makapangyarihang espada ng kaguluhan ang kalaban? Damn it, hindi ako naniniwala. Tumayo siya at umungol sa langit, ngunit muling hinampas ni Lin Zuan ang kanyang espada, nahati siya sa kalahati. Napuno ng ambon ng dugo ang hangin, at ang enerhiya ng kaguluhan ay ganap na napawi. Hindi, si Wan Jani ay lubos na natakot. Gayunpaman, isang malaking bitik ang bumukas sa pagitan ng langit at lupa at si Wan Janyi ay naligtas kaagad. Lumabas si Gufang at sinabi sa malalim na boses, Anak, tumigil ka. Hanggat nandito tayo, hindi mo may isip na patayin siya. Sumimangot si Lin Zuan, hindi ko alam kung bakit paulit-ulit mong niligtas ang buhay niya. Gayunpaman, dalawang beses na siyang natalo sa akin at wala man lang banta sa akin. Simula ngayon, hindi na siya iba sa langgam sa paningin ko. Maput, sa kabilang panig ng kawalan, nabawi ni Wanjani ang kanyang katawan at pagkatapos marinig ang mga salitang ito, muli siyang dumura ng isang bibig ng dugo. Sa katunayan, ang dalawang beses na natalo ng kalaban ay naging dahilan upang hindi niya maitaas ang kanyang ulo sa buong buhay niya. Hindi pinansin ni Lin Zuan si Wanjani. Sa kanyang palagay, Halos kapareho ng langgam ang kabilang partido. Tinitigan niya si Gu Fang. Ang labanan sa pagitan namin ay hindi pa napagpasyahan. Paano ang isang mapagpasyang labanan ngayon? Isang nakakatakot na liwanag ang bumungad sa kanyang mga mata. Nakalanghap ng malamig na hangin ang mga tao sa paligid niya, hindi ba? Kakalabanin ba ng batang ito ang pinakamataas na henyo ng pamilya ng Great Emperor? Ang mga taong iyon mula sa pamilya Guo ay nagalit din. Boy, hinahanap mo ba si kamatayan? Sino ka sa tingin mo, maglakas loob na makipagkumpetensya sa amin? Lumilitaw sa kanila ang walang katapusang mga batas sa kalawakan. Maraming malalaking bitek sa espasyo sa paligid ni Lin Zuan, sinusubukang lumunin siya. Gayunpaman, malamig na sumangot si Lin Zuan, at sa isang kislap ng liwanag ng espada, nabasag niya ang lahat ng special na bitek. Nakatayo siya roon, na parang hindi maaapektuhan ng lahat ng puwersa. Kayo mga langgam ay walang laban sa akin, kaya umalis kayo rito. Gu Feng, maglakas loob ka bang lumaban? Paano ito posible, may epekto ba sa kanila ang ating mga batas sa kalawakan? Ang mga taong iyon mula sa Pamilya Gu ay nabigla nang makita nila ang eksenang ito. Alam mo, ang mga tao sa parehong antas ay hindi maaaring labanan ang kanilang mga pag-atake, at kahit na ang mga mas matanda at mas malakas sa mga huling yugto ay hindi maaaring labanan ang mga pag-atake na ito. Ngunit ngayon, ang kabilang partido ay ganap na maayos. Ano ang nangyayari? Ano nga ba ang sword energy ng kalaban? Ang mukha ni Gufang ay naging sobrang lamig din. Sa tingin mo ba ay talagang natatakot ako sa iyo? Ngunit ngayon, hindi ito ang pagkakataon para makipag-away sa iyo. Kapag nakapasok ako sa lupain ng kawalan at nakuha ko ang gusto ko, doon ka mamamatay. Pagkatapos sabihin iyon, tumalikod si Gufang at naglakad patungo sa likuran. Napabuntong hininga ang mga tao sa paligid. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi pa rin nagsisimula ang nakakagimbal na labanan. Gayunpaman, alam din nilang hindi madali ang pagkilos nilang dalawa. Dahil natatalo ang isang tao, malaki ang epekto nito sa puso ng daos nang bumalik si Gufang sa tuktok ng bundok, ang tunog ng mga yabag ay biglang nagmula sa kawalan sa unahan. Anong nangyari? May lumabas na ba? Nanlaki ang mga mata ng mga tao sa paligid nila. Tapos, isa-isang tumingin sa loob. Palakas ng palakas ang mga yabag, at pagkatapos ay nakita ng lahat ang tatlong figure na lumabas. Nakatayo sila sa gilid ng kawalan. Ang tatlong taong ito ay napakalamig, na parang minamaliit ang lahat nang makita ito ng mga tao sa paligid ay huminga silang lahat Sa kanila, lumabas ang isang lalaki mula sa pamilyang Gu, nakipagkayam sa kanyang mga kamau at nagsabi, "Magtanong ako, kailan tayo maaaring pumasok?" "Sino ka?" tanong ng lalaki sa harap na may malamig na mga mata. Sinabi ng mga tao mula sa pamilyang Gu, "Dumating tayo sa sinaunang pamilya ng sinaunang pamilya Pagkalabas pa lang ng mga salitang ito ay naantig din ang tatlong tao sa harapan, galing pala sila sa Imperial Clan. Pwede ka nang pumasok. Gayunpaman, tatlong tao lamang ang maaaring pumasok. Tatlong tao lang. Sumimangot ang lalaki mula sa pamilya Gu. Gayunpaman, sinabi ni Gu Fang, okay, tatlo lang. Pagkatapos ay tumingin siya sa kanilang dalawa at sinabi, sumunod kayong dalawa sa akin. Ito ay isang lalaki at isang babae. Ang kanilang katayuan at mga talento sa pamilyang Gu ay pambihira, kaya sila ay kwalipikadong pumasok kasama si Gu Feng sa sandaling ito. Ngunit para sa iba, sabi ni Gu Feng, naghihintay ka ngayon, o maaari kang bumalik. Pagkatapos, tumingin muli si Gu Feng kay Wan Jianyi, at malamig niyang sinabi, pagalingin mo lang muna ang iyong mga sugat. Pagkatapos sabihin iyon, pinamunuan niya ang dalawang tao at naglakad patungo sa harapan, at hindi nagtagal ay pumasok siya sa lupain ng kawalan. Sa pagtingin sa mga nawawalang figure ng tatlong taong ito, ang mga mata ng mga nasa paligid ng mga bundok ay naging mahigpit. May mga nagsabi pa na kami ay mula sa Four Elephants Holy Land at gustong pumasok at manood. Gayunpaman, malamig na sinabi ng figure sa harap, pasensya na, ang dami na ng tao ngayon, sa susunod na lang ulit. Ano, puno na. Natigilan ang mga tao sa Four Elephants Holy Land. Sa kabilang panig, ang mga tao mula sa ibang mga banal na lugar at maging ang banal na lungsod ay nagsalita ng sunod-sunod. Gayunpaman, lahat sila ay tinanggihan. Ito ay talagang puno sa oras na ito, at sana ay hindi mo kami mapahiya. Malamig na sabi ng figure sa kawalan sa unahan. Banal na anak, ano ang dapat kong gawin? Ang mga taong iyon sa Shaking Light Holy Land ay ganoon din sumimangot. Sabi ng banal na anak ni Yao Guang, maghintay ka lang dito, papasok ako at titingnan. Sa sinabi nito, naglakad siya pasulong. Nang makita ang eksenang ito, hindi na nagsalita ang mga tao sa kanilang paligid. Inaabangan. Ito ang banal na anak ni Yao Guang. Kikilos ba siya? Malamang na gusto niyang pumasok sa lupain ng kawalan. Lumingon din si Lin Zuan at tumingin, siya ba? May mga sariwang alaala pa rin siya tungkol sa banal na anak ng liwanag. Ang taong ito ay napakalalim na nakatago. Siya ay isang napakahirap na kalaban. Sumimangot ang figure sa kawalan sa unahan nang makita ang tagpong ito. Your excellency, please stay. I have been very polite to you. If you, your excellency, still want to enter, then don't blame us for taking action. May bahid ng pagmamataas sa mga mata nitong figure, na parabang hindi niya sineseryoso ang henyo sa mundo. Dumating sa harapan ng banal na anak ng liwanag. Hindi siya nagsalita, ngunit itinaas niya ang kanyang kamay at naglabas ng isang token. Sa harap ng kabilang party ay bahagya niya itong niyugyug. Piglang lumiit ang mga pupils ng lalaki, ito ba? Sa susunod na sandali, huminga siya ng malalim, at puno ng gulat ang kanyang mga mata. Ang banal na anak ni Yao Guang ay nagsabi, paano ito? Karapat dapat ba akong pumasok? Maaari kang pumasok. Pagkatapos sabihin iyon, ang banal na anak ng liwanag ay inalis ang tanda. Napakabuti. Kumislap ang kanyang figure at nawala. Nagulat ang mga tao sa paligid. Diba sabi mo puno na ang kota? Bakit siya nakapasok? Halatang niloloko mo kami, sabay na tayong pumasok. Maraming malalakas na lalaki ang lumabas. Sa unahan, sinabi ng figure sa lupain ng kawalan, ano, gusto mong kumilos? Kumilos ng walang ingat. Ang lalaki ay sumuntok pa sulong. Sa isang putok, maraming figure ang nagsuka ng dugo at lumipad pabalik, na may matinding takot sa kanilang mga mata. Paano siya naging napakalakas? Ang grupo ng mga langgam ay hindi talaga marunong mabuhay o mamatay, nangangahas ba silang tumakbo ng ligaw sa kawalan? Umisi ang isa pang tao ang tatlo sa kanila ay mukhang mga Diyos. Gaya nga nang sabi namin, puno na ang kota. Lahat, mangyaring bumalik sa susunod at huwag gawing mahirap ang mga bagay para sa amin. May mapang asar ng ngiti sa mga mata ng tatlong tao. Nagulat ang mga nasa paligid, may hindi naniwala, at umatake ulit. Mayroon pa ang mga matataas na eksperto na puwersahang umaatake. Iyon ay isang malakas na tao sa huling yugto ng banal na Panginoon, ngunit sa isang galaw, siya ay nat-amba at nagsuka ng dugo. Sa isang iglap, daan-daang figure ang napabalikwas, ang ilan ay samukapan ng dugo at malubhang nasugatan, at nagkawatakwatek ang kanilang mga katawan. Nagdilim din ang ekspresyon ng tatlong figures sa harap. Malamig niyang sabi, kapag may nakapasok na naman, papatayin siya ng walang awa. Isang napakalamig na layunin ng pagpatay ang lumitaw sa kanilang mga katawan. Ang mga tao sa paligid ko ay tahimik, sila ay masyadong malakas, kahit na isang labanan o pag-atake ng grupo. Hindi sila magkatugma. Ang lakas talaga ng tatlong taong ito. Napakaganda ng lupaing ito ng kawalan, talagang makakagawa ito ng mga nangungunang masters. Ano ang nangyayari? Napakakakaiba sa lupain ng kawalan. Bakit pakiramdam natin na mas malakas siya kaysa sa atin? Sumimangot si Natshin Shioner at Guan Kanghai. Maging si Lin Zuan ay nagulat. Paanong may mga tao sa kawalan? Ang tatlong taong ito ay malinaw na naninirahan sa isang lupain ng kawalan, ngunit hindi sila dapat. Ayon sa kanyang nakatatandang kapatid na si Wu Shuang Holy King, ito ay isang walang hanggang lupain at hindi agos ang panahon. Paano nakaligtas ang mga taong ito? Pinag-uusapan ito ng mga tao sa paligid, ano ang dapat kong gawin? Gusto mo bang magsanib sa ang lahat? Baka may pagkakataon pa sila. Gayunpaman, sa oras na ito, umiling ang isang matandang tao at bamantong hininga, huwag mo silang pukawin. Ang kanilang pagkakakilanlan ay napaka-unusual. Kung lahat tayo ay magsanib puwersa, maaari tayong makapasok, ngunit tayo ay magdudulot ng malaking gulo. Nakakatakot ba ang mga pagkakakilanlan ng mga taong ito? Napakaraming makapangyarihang banal na lugar ba ang hindi kayang makipagkompetensya sa isa't isa? Sa pagkakataong ito, sa labas na lang sila maghintay at manood. Napabuntong hininga ang lahat, walang nang ahas na kumilos muli. Gayunpaman, sa oras na ito, lumabas nga si Lin Zuan. Determinado siyang makuha ang lugar na ito ng kawalan, kaya paano siya makakabalik dahil dito. Kaya naglakad siya pasulong. Nang makita ang eksenang ito, ang mga tao sa paligid ay natigilan. Maging si Natshin Xianer at Guan Kanghai ay natigilan. Hindi rin sila siguradong matatalo ang mga taong nasa harapan nila. Bakas sa mga mata ng tatlong tao na nasa harapan ang paghamak. Paano sila makikipagkompetensya sa kanila sa labas? Ngunit bigla silang napakunot ng nuo dahil nadiskubre nilang may naglalakad na pala, hindi alam kung buhay pa ba sila o hindi. Boy, hindi mo ba naintindihan ang sinabi ko kanina? Do you really think I don't dare to kill you? Sabi ni Lin Zuan habang naglalakad, kailangan kong pumunta sa lupain ng kawalan. Kung gusto mong kumilos, gawin mo lang. Pinatay mo ako dahil mas mababa ako sa iba. Pero kung kaya kitang talunin, sana tigilan mo na ako at papasukin mo ako. Pagkarinig nito ay napangisi din ang tatlong tao sa harapan. Gusto mo pa ba kaming talunin? Paano ka tawa, -tawa? Boy, I don't care what your status and strength is outside, but in front of us, you have to lie down even if you are a dragon. Sabi ko, papasok na ako. Kung gusto mong kumilos, hindi mo kailangang magpigil. Ang pinatay ay nangangahulugan na ako ay mas mababa sa iba. Habang nag-uusap, dumating na si Lin Zuan sa harap ng tatlong taong ito, mukhang gustong gusto niyang pumasa. Kamatayan sa korte, seryoso ang mukha ng isa sa kanila. Nakasuot ng purple na roba at maikli ang buhok sa sandaling ito, isang napakalamig na layunin ng pagpatay ang namumulaklak sa kanyang singkit na mga mata. Tuparin mo, iniunat niya ang isang daliri, at ito ay kumikinang ng maliwanag. Para bang ang banal na espada ay direktang tumusok. Sa isang suntok, gumuho ang langit at nabasag ang lupa, at napuno ng malalawak na batas ang hangin. Nang makita ang eksenang ito, natakot ang mga nasa paligid. Sobrang nakakatakot. Parang kanina pa talaga nagpipigil ng kamay itong tatlong tao. Sa panahon ngayon, walang makakapigil sa pumatay. Delikado ang linzuan na ito. Oo, gaano man siya kalakas, kaya niyang talunin ang mga henyo sa labas, ngunit wala siyang pagkakataong manalo laban sa mga tao sa land of nothingness. Ang ilang matatandang tao ay umiling at bamantong hininga, ito ay masyadong walang ingat. Walang kwenta ang gustong ibalik ngayon nakarinig sila ng ilang alamat tungkol sa lupain ng kawalaan, napakahiwaga ng mga tao rito. Sa isang daliri, nagbabago ang hangin at ulap. Piglang nagbago ng ekspresyon si Natshin Shioner, Guan Kanghai, at iba pa. Si Wan Janyi sa likuran ay nagulat, at pagkatapos ay nagpakita siya ng isang pag-irap. Mahusay, hindi alam ni Lin Zuan kung mabubuhay o mamamatay. Ang suntok na ito ay maaaring pumatay sa kalaban sa ganitong paraan, siya ay katumbas ng hindi direktang paghihiganti. Naramdaman ng kapangyarihang ito, si Lin Zuan ay nagmukhang Sol M na. Kahit na hindi niya alam kung sino ang kabilang partido, talagang nakakatakot ang aura. Ito ay mas nakakatakot kaysa sa nakaraang magulong sword light. Hindi siya nang ahas na maging pabaya kahit kaunti, at ginamit niya ang kanyang banal na katawan upang maabot ang rurok nito, at nagpaputok din ng isang mabangis na enerhiya ng espada, dala ang hininga ng kaluluwa ng dragon, at hamampus pasulong. Parang higanting dragon, umuungal. Kailan? Nagbanggaan ang dalawa sa ere, dahilan para lumipad ang mga sparks, nakakagulat ang puwersa na halos himeteyan ang mga tao. Ang maikling buhok na binata sa tapat, ang kanyang mga pupils ay lumiit ng gusto, siya ba ay naharang? Ito ay talagang hindi kapanipaniwala. Alam mo, daan-daang masters ang sama-samang sumalakay noon, at hindi man lang nila mablok ang isa sa kanilang mga galaw. Ngayon ang taong ito ay maaari talagang harangan ang kanyang pag-atake. Iyan ay kawili-wili. No wonder you dare to be so arrogant, but you have completely pissed me off. Sa makatuwid, kailangan mong mamatay. Isang labis na nakakatakot na aura ang pumuno sa hangin sa paligid niya, na nagpasindek sa lahat. Pinuksan ng maiksi ang buhok na binata ang kanyang limang daliri upang bumuo ng malaking palad at ipinalakpak ito sa harapan. Sa palad, mayroong isang multo ng isang makalangit na monumento na umuusbong, na parang dumarating sa oras at espasyo. Sa ilang sandali, labis ang lahat. Sa sandaling lumitaw siya, pakiramdam ng mga nakapaligid sa kanya ay malapit ng mabali ang kanilang mga buto. Maging ang katawan ni Lin Zuan ay gumawa ng dagendong na tunog at nakatanggap ng malaking epekto. Nguso, pumunta sa impyerno, anak. Gumisi ang maikling buhok na binata. Ang mga mata ni Lin Zuan ay sumambulat sa sobrang nakakatakot na liwanag. Isang matalim na layuni ng espada ang lumitaw sa kanyang kamay, na parabang tatagos ito sa siyam na langit at sampung lupa. Ang nakakagulat na liwanag ng espada ay naging anino ng espada at direktang pumutok. Boom. Sa isang hampas ng espada, direktang nahati ang monumento. Hindi lang iyon, itinapon pa ang maikling buhok na binata at tumalsik ng dugo. Halos mahati ang katawan niya sa kalahati. Paano kaya? Natigilan ang lahat at hindi makapaniwala, maging ang dalawang kasama ay natulala. Lalong nanlaki ang mga mata ng sugatang binata at hindi makapaniwala. Sa susunod na sandali, siya ay umungal ng baliw. Ikaw hamak na langgam, kung maglakas loob kang saktan ako, gusto kong mamatay ka. Isang mas nakakatakot na aura ang lumabas sa kanyang katawan, at parang gusto niyang kumilos muli. Gayunpaman, umindayog si Lin Zuan at nagpakita sa kanyang harapan sa isang iglap. Pagkatapos, kasabay ng pagwagayway ng kanyang kamay, lumabas ang Tai Chi diagram, ganap na itinaboy ang kalaban. Sa isang putok, ang harapan ay sumabog. Pinalot ng Tai Chi diagram ang kabilang partido. Dam it, maglakas loob ka. Ang dalawa pang kasamahan ay natauhan din at umungal ng baliw. Nang makita nila ang eksena sa harapan nila, hindi sila makapaniwala. Ang mga kasama nila ay talagang pinigilan ng kabilang partido. Ang mga bumitaw sa atin ay luluhod at mamamatay pinibigyan ka namin ng magandang oras. Kasabay nito, maaari mong palayain ang iyong dalawang kasama, kung hindi, ikaw at ang iyong dalawang kasama ay mas masahol pa kaysa sa patay ngayon. Kayong dalawa lang, lumingon si Lin Zuan, na nagpapakita ng isang pahiwatig ng pang-aalipusta. Nasa kamay ko ang kasama mo, hindi ka ba natatakot na mapatay ko siya? Umisi ang dalawang lalaki, bibigyan kita ng sampung lakas ng loob, do you dare? Alam mo ba kung sino tayo? Let me tell you, kami ang Immortal Show Clan. Kami ay mga pag-iral na inilagay sa mundong ito ng mga immortal. Naglakas loob ka bang gumawa ng isang bagay sa amin? Natatakot ako na hindi ka makakaligtas sa lahat ng langit at mundo. Walang katapusang kay abangan sa mga mata ng dalawang tao, at ang mga nasa paligid nila ay natulala. Ano, ang mga immortal na naiwan, langit, may mga immortal ba talaga sa mundong ito? Nagulat silang lahat, dahil sinasabing kahit ang dakilang emperador ay hindi maaaring maging isang immortal. Si Lin Zuan ay parehong nagulat pagkatapos marinig ito. Napakalaking background. No wonder sobrang yabang niya kapag kaharap ang pamilya ng Great Emperor noon. Pero hindi talaga siya naniniwala na may mga immortal talaga sa mundo. Kaya sumanggot siya ng malamig. Wala pa akong narinig na Immortal Show Clan. Ngayon pasukin mo ako, at maaari kong palayain ang iyong mga kasama. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Bakas sa mga mata ni Lin Zuan ang lamig. Gusto mong mamatay. Galit ang dalawang taong iyon. Kumawa ng aksyon. Isang napaka nakakatakot na aura ang lumitaw sa kanilang dalawa, at sila ay gagawa ng aksyon. Gayunpaman, sa oras na ito, isang daloy ng liwanag ang lumipad sa malayo at damapo sa harapan. Pagkatapos, naglakad siya patungo sa kawalan sa unahan na may parehong hakbang. Nagulat ang mga tao sa paligid, sino ito? Nagalit din ang dalawang taong iyon. Bakit ang daming walang ingat na humahamon sa kanila ngayon? Mukhang kailangan kung pumatay ng iilan para mabigla sila. Lumingon din si Lin Zuan, at pagkatapos ay natigilan siya. Ikaw, ang taong dumating ay si Kao Tian Sheng. Nang dumating si Kao Tian dito, tumingin siya kay Lin Zuan at nagulat din. How does you attack them? Tama, ikaw ang pinabayaan ng Diyos, hindi mo na kailangan pang magmaawa sa kanila. Umiti si Kao Tian Sheng, at pagkatapos ay naglabas din siya ng isang token at sinabing, dapat akong maging kwalipikadong pumasok. Ang dalawang tao ay orihinal na gustong magalit, ngunit ang kanilang mga ekspresyon ay nagbago nang makita nila ang token. Pagkatapos ay kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing, pumasok ka, ngunit hindi mo mail iligtas ang batang ito. Sinabi ni Kao Tian Sheng, hindi niya kailangan ng tulong ko. Hindi niya siya pinansin, ngunit tumingin kay Lin Suan at sinabing, hihintayin kita sa loob. Pagkatapos sabihin iyon, pumasok din si Kao Tian Sheng. Nagulat ang mga tao sa paligid. Pumasok ang isa pang tao. Ano ang token na inilabas ng kausap? Hindi nila alam. Kaya saglit, ang mga mata ng lahat ay muli kay Lin Zuan. Ikaw ba ay isang taong iniwan ng Diyos? Dahil lamang sa hindi ka kwalipikadong pumasok. Galit na umungol ang dalawang lalaki at nagsimulang mag-away. Nagdilim ang mukha ni Lin Zuan, hindi niya alam kung mabubuhay siya o mamamatay. Kanina pa niya pinipigilan ang kamay. Sa pagkakataong ito, gamit ang isang wave ng Tai Chi 2, direkta niyang binugbog ang supercharged na lalaki sa blood mist, at pagkatapos ay sinuntok ito. Sa isang humihimok na tunog, nabangga niya ang palad ng isang tao. Pagkatapos, ang Shiju Sword ay pumutok, na may aura ng kaluluwa ng dragon, at tumama sa isa pang tao. Boom! Ang nakakagulat na tunog ng banggaan at ang malawak na kapangyarihan ay nagpanginig sa buong mundo. Hindi mabilang na mga bitek ang lumitaw sa paligid nito, ngunit ang lupain ng kawalan ay buo. Malinaw, ito ay isang napaka lugar. Lumipad pa atras ang dalawang lalaki, at ang isa sa kanila ay nagsuka ng dugo. Lalong natakot ang mukha ng kausap, dahil naputol ang isang braso niya at hindi na gumaling. Ikaw na hamak na langgam, pagsisisihan mo ang lahat ng iyong ginawa, anggal ang dalawang lalaki mula sa Tribong Immortal Show. Nagsitakas din sa malayo ang mga binugbog ng dugo. Ang kanyang katawan ay hindi may sama ng ilang sandali. Labis na natakot si Shanxing. Damn it, ano ang nangyayari? Ang kalaban ay talagang mas malakas kaysa sa kanila. Dapat mong malaman na silang lahat ay mga immortal na nagsasanay sa lupain ng kawalan sa buong taon. Sino ang mas malakas kaysa sa kanila? Kung ang dalawang tao ay hindi nagdala ng mga token, tiyak na hindi nila papasukin ang isa't isa. Kakaiba talaga ang batang ito. Malamig ang ekspresyon ni Lin Zuan at ang kapangyarihan ng kaluluwa ng Dragon Sword ay sumabog na parang diyos ng digmaan. Pagkatapos ay naging langit at lupa si Tai Chi 2 at lumipad patungo sa tatlong tao sa harapan. Sinubukan ng tatlong tao na makaiwas, ngunit pinigilan pa rin. Natakot ang tatlong tao sa loob, ngunit wala silang magawa. Naglakad si Lin Zuan patungo sa loob, at sa oras na ito, marami pang figure ang lumakad sa dikalayuan. Anong meron sa pagkakataong ito, lumapit ang limang tao, pinangunahan ng isang lalaki, naglalakad na parang dragon at tigre. Pagdating niya ay agad siyang sumimangot napipigil talaga ang tatlo nilang kasama. Sino ito? May darating ba na may dalang mga sandata ng Santo Hari? Sa susunod na sandali, nakatutok sila kay Lin Zuan. Ikaw ba? Ang mga ekspresyon ng mga taong ito ay lubhang kakaiba. Hindi dapat. Napakalakas ba ng lalaking ito? Sabi ng tatlong taong pinigilan. Kuya, ingat ka, napakasama ng lalaking ito. Patayin mo siya, paano niya tayo hinayaan na masaktan? Umul ang tatlong tao. Piglang nanlamig ang binata sa harapan ng marinig ito. Gawin mo. Sa dagendong, agad na kumilos ang apat na tao sa likod niya. Apat na makalangit na monumento ang lumitaw sa kanilang mga palad, na may dalang aura ng pagkawasak at labis na pagsupil. Nagkaroon ng basag na tunog sa pagitan ng langit at lupa, at ang lugar kung saan naroroon si Lin Zuan ay ganap na natatakpan. Ang Tai Chi ay patuloy na umiikot at lumalaban. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay muling iwinagayway ang kanyang espada. Ang dagendong ng dragon ay tumunog, at isang tebak ang tumawid sa kaparangan. Ang mga monumentong iyon sa langit ay natangay, at apat na tao ang nagsuka ng dugo. Si Lin Zuan ay napakalakas at direktang inatake ang binata na nanguna. Napakalakas. Hindi niya inaasahan na ganoon pala Kate Cot ang taong nasa harapan niya. Agad na galit ang nangungunang binata, at ang kanyang katawan ay kumikinang na parang mga bituin. Pagkatapos ay maraming runang lumitaw sa paligid niya. Kumagamit ng lakas sa sukdulan. Sa isang hampas, lumipad ang liwanag ng espada. Ang lakas ng binata na nanguna ay mas malakas kaysa sa iba. Gayunpaman, kumpara sa Great Dragon Sword Soul ni Lin Zuan, hindi pa rin ito sapat. Pagkatapos ng sampung galaw, diretso siyang natamba. Ang diagram ng Tai Chi ay umiikot at pinipigilan ang lahat ng mga taong ito. Natigilan ang mga tao sa paligid at hindi makapaniwala. Sa harap nila, ang mga tao ng Immortal Show Clan ay mas natakot. Ito ay isang bagay na hindi pa nila nakatagpo sa buong buhay nila. Sa kanilang opinyon, ang kanilang Immortal Show Clan ay mas mataas, kahit na sila ay ang Imperial Clan, sila ay tila may halong pagmamataas. Hindi banggitin ng ibang tao. Sa kanilang mga mata, lahat sila ay parang langgam. Ngunit sa sandaling ito, ang mga langgam sa kanilang mga mata ay napakalakas kaya napigilan nila ang higit sa isang dosenang mga ito. Ang pagiging aluf at may kaukulang lakas, natatakot ako na hindi mo pa rin ito magagawa. Tumingin si Lin Zuan sa mga taong ito at Nginishan, na may haplos ng paghamak sa kanyang mga mata. Dahil dito, lalo pang nagsusuka ng dugo ang mga sikat na tao. Ang mga taong ito ay umungal at nagbanta ng mabangis, ngunit ito ay walang silbi. Lumingon si Lin Zuan at kumaway kinagwan Kang Hai at Shin Xiar, magsama kayo. Huminga din ng malalim ang dalawa at sumunod. Tapos pumasok na silang tatlo. Nagkatinginan ng mga tao sa paligid, at marami pa nga ang gustong kumilos dahil ito ang pinakamagandang pagkakataon. Wala nang makakapijol sa kanila. Gayunpaman, ang mga matatandang iyon ay nagpaalala na ang Immortal Show Clan ay may kaugnayan sa mga immortal at walang sinuman ang manggawhas na saktan sila. Kung papasok ka ngayon, nililigawan mo si kamatayan. Nang marinig ito ng iba, tumigil sila at nakatanaw lang sa labas. Sa kanilang opinyon kahit na pumasok si Lin Xuan at ang dalawa pa, tiyak na mamamatay sila. Walang pakialam si Lin Xuan tungkol dito. Halata ang kanyang layunin na makarating sa lupain ng kawalan at hanapin ang kapangyarihang makapagpapaunlad sa kanya. Sa likod, nagtanong si Qin Xianer, "May mga immortal ba talaga sa mundong ito?" Umiling si Guan Kanghai, hindi niya alam, ngunit napakalakas ng ugali ng mga taong ito na kahit ang Imperial Clan ay hindi sila sineseryoso. Ito ay naiisip na ang kanilang mga pagkakakilanlan ay malamang na maging lubhang kakaiba. Walang pakialam si Lin Zuan. Iniwan na siya ng mga immortal. Natatakot pa rin ba siya sa Immortal Show Clan? Mabilis ang takbo nilang tatlo at naglakad hanggang sa loob. Hindi nagtagal ay lumitaw ang isang mahiwagang tanawin sa loob, ang anyong lupa dito ay napaka-primitive, na parabang ito ay mula sa prehistoric times. Maraming tao ang nakatayo sa harapan nila, parang may hinihintay. Sa pagkakataong ito, nang makarinig sila ng mga yabag mula sa likuran, ang mga nasa harapan ay napalingundi ng isa-isa. Sa kanilang palagay, bumalik na ang mga nagpatrolya noon. Gayunpaman, nang makita nila si Lin Suan at ang tatlo pa, natigilan sila. Ano bang nangyayari, anong nangyayari sa lalaking ito? Ang mga mag-aaral ni Gu Feng ay lumiit ng gusto, si Yao Guang Holy Son ay nagpakita rin ng isang pahiwatig ng pagkagulat, at si Cao Tian Sheng ay nagtaas ng ngiti sa kanyang mga labi. Dagdag pa rito, may ilang taong nakatingin dito, ang iba ay may pamilyar na mukha, at ang iba ay may kakaibang mukha. Ang mga mata ng mga taong ito ay napunta kay Lin Zuan at sa tatlo pa. Piglang na stress si Naguan Kang at Chin Xianer. Dahil lahat ng tao dito ay hindi mas mahina kaysa sa kanila. Lahat sila ay lubhang nakakatakot na nilalang. Walang pakialam si Lin Zuan tumingin siya sa paligid, binati si Kao Tian Sheng, at pagkatapos ay tumingin sa iba. Hindi na kailangang sabihin, Gu Feng, Yao Guang banal na anak at iba pa. Matagal na niya itong kilala. Pero may iba rin siyang kakilala, na minsan pa lang niya nakilala. Yan yung mga nakilala ko dati sa Teiko Grottoes. Sa oras na iyon, nakaupo siya sa tabi ng Samsara Protector, at tiyak na kasama niya si Han Chong. Sa kasong ito, ang mga taong ito ay dapat na mula sa Emperor Burial Star. Hindi nakakagulat na nakapunta sila dito. Kasabay nito, naunawaan din niya kung bakit sinabi ng mga tao ng Immortal Show Clan na ang bilang ng mga tao ay puno na, daigdig ng mga espirito na darating. Kung hindi dahil kay Gu Feng at siya ay mula sa Imperial Clan, malamang na hindi siya makakapunta rito. Ang mga taong naglibing sa Emperor Star ay talagang mapang-api. Lumingon din si Han Chong at ang iba pa at nagulat sila nang makita nila si Lin Zuan at ang iba pa. Ito pala ang batang ito. Napabulalas sila. Bilang karagdagan, ang ilang mga tao ay nagtanong, Han Chong, sino siya? Alam mo, aling kweba. Hindi, iba ang pinanggalingan niya sa atin. Siya ay mula sa ikalawang larangan ng bituin, ang banal na lungsod. Nang marinig ito, isang hitsura ng paghamak ang lumitaw sa mga mata ng mga taong iyon. Holy City. Hindi talaga nila ito yoso. Tumikim pa nga ang isang tao, paano ba magiging qualified ang ganoong tao na pumunta rito? Sumimangot din ang mga tao mula sa Immortal Show Clan. May lumapit at nagsabi, sino ang nagpapasok sa inyong tatlo? May mga token ba kayo? Ngunit ang mga tao mula sa Imperial Clan. Nang marinig ito, nagpakita rin si Gufang ng panunuyak. Sinabi ni Lin Zuan, hindi na kailangang magtanong, wala akong token, at hindi ako mula sa Imperial Clan. Pumunta ako dito sa pamamagitan ng pagtawag. Yung mga tao sa labas pinigilan ko na. Ano? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang mga tao sa paligid ay natigilan. Maging ang mga nagmula sa Emperor Burial Star ay may pagtataka sa kanilang mga mukha. Pinatawag, ang lakas talaga ng loob nitong batang to. Alam niya ba kung saan ang lugar na ito? Ang mga tao ng Immortal Show Clan ay mas natulala. Naglakas loob kang salakayin ang aming mga tao, ayaw mo bang mabuhay? Ang mga taong ito ay naglabas ng isang mabangis na intensyon na pumatay. Ang pagtingin sa dagat ay parang pagharap sa isang malakas na kaaway. Umiti si Lin Zuan at sinabi, ang mga taong iyon noon ay may ganitong saloobin sa akin, at pinigilan ko silang lahat. Kung gusto mong gawin ito, huwag magatubiling. Kung ikaw ay pinatay, ako ay mas mababa sa iba, ngunit kung ikaw ay aking sinusupil, sa tingin ko ay dapat mong pagsisihan ang pagkilos laban sa akin sa panahong iyon. Naghahanap ng kamatayan, kwalipikado ka bang sabihin ito? May sumugod at hinampos siya ng isang palad. Isuko ang palad ng jablo. Sa isang dagendong, isang nakakatakot na kamay ang dumating, nagawang sugpuin ang lahat ng mga demonyo. Gayunpaman, nahati siya ng espada ni Lin Zuan. Ang katawan ng lalaki ay nahati sa kalahati, umuungal ng ligaw. Ang mga mata ni Lin Zuan ay namumulaklak na may labis na nakakatakot na pagpatay na layunin. Sabi niya, simula nang dumating ako dito, ginawa ko na ang lahat ng paghahanda. O pumayag sa ating pag-iral at bantayan natin, ang lihim ng kawalan. Gawin mo man, wala akong pakialam na gumawa ng eksena dito. Ngunit huwag mo akong sisihin kung sisirain mo ang anumang bagay sa land of nothingness. Si Lin Zuan ay hindi pang malakas, at ang kanyang mga salita ay tila nagpakalma sa mga nasa paligid niya. Ang mga mukha ng mga tao ng Immortal Show Clan ay naging sobrang pangit. Damn it, ang taong ito ay naglakas loob na tumakbo ng ligaw sa kanilang teritoryo. Alam mo, kahit ang mga tao mula sa Imperial Clan, mga tao mula sa Emperor Burial Star, ay napakahusay ng pag-uugali dito. Gayunpaman, ang taong ito ay masyadong mayabang. Patayin siya. Kupitin siya sa mga piraso. Ipaalam sa lahat ang kahihinatnan ng pangahas na maging mayabang sa lupain ng kawalan. Ngunit sa oras na ito, dalawang figure ang lumakad mula sa malayo. Sila ay isang lalaki at isang babae. Ang kanilang mga aura ay mas malabo at misteryoso malinaw, ang katayuan ay lubhang pambihira. Nang makita ang eksenang ito, lumingon din ang mga tao mula sa Immortal Show Clan at tumingin. Malamig na sabi ng lalaki sa kanila, okay stop it. Gayunpaman, ano ang gustong sabihin ng ibang tao, ngunit dumilim ang mukha ng lalaki, ano? Hindi mo man lang ba pinakinggan ang mga salita ko? Oo, naiintindihan namin. Ang mga taong ito mula sa Immortal Show Clan ay naging lubhang magalang, at pagkatapos ay tumingin kay Lin Zuan at sa iba pa. Boy, napakaswerte mo. Gagawa ako ng exception para sa iyo sa pagkakataong ito at manatili dito. But be honest with me. Kung maglakas-loob kang maging mayabang, huwag mo kaming sisihin sa pagiging masungit. Natigilan din si Lin Zuan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi kumilos ang kabilang partido. Inangat niya ang kanyang ulo at tumingin sa lalaki at babae sa malayo, na nagpapakita ng pagdududa. Malakas nga ang aura ng dalawang taong ito. Umalis ang dalawang misteryosong tao pagkatapos magsalita at hindi na bumaba. Piglang tumahimik ang paligid. Si Lin Zuan at ang tatlo pa ay nagsimulang tumingin sa paligid ng may pagtataka. May malaking kanyan sa unahan. Hindi ko alam kung saan ito patungo, ngunit lahat ay nakatingin sa kanyan sa ngayon malinaw, ang sekreto ng kawalan ay nasa kanya na ito. Gayunpaman, ang mga taong ito ay naghihintay at hindi pumasok. Hindi mo ba alam kung bakit? Naghintay ng ilang sandali si Lin Zuan, pagkatapos ay lumakad pa sulong. Pakiramdam niya ay lalong nagiging misteryoso ang hiningang nagmumula sa kanyan, at may iba pang bagay na pamilyar na pamilyar. Ito ay labis na ikinagulat niya. Hindi sigurado kung ano ito. Kaya't nagpa siya siyang pumunta at tingnan. Nang makita ang eksenang ito, natigilan ang mga tao sa paligid. Boy, ano ang gusto mong gawin? Ang mga tao mula sa Immortal Show Clan ay muling lumapit at malamig na sinabi. Sinong pinayagan kang pumasok? Maghintay dito. Hindi mo ba nakita na walang ibang nang ahas gumalaw? Sumimangot si Lin Zuan at sinabing, napakalaki ng kanyan, hindi magiging problema para sa isa o dalawang tao lang ang makapasok. Ano, ang lakas ng loob mong pigilan ako? Alam mo ba kung sino ang taong nagmumunimuni sa loob? Yung tipong tao ba ang pwede mong istorbuhin? Kung istorbuhin mo siya pagkatapos pumasok, natatakot ako na ang iyong buhay ay mas masahol pa sa kamatayan. Kaya naman kayong mga matatalino ay makinig sa amin at tumayo rito ng masunurin. Ginagawa namin ito para sa inyong ikabubuti. Sumimangot din si Lin Suan pagkarinig nito, tama ba? Gusto ko talagang makita kung anong klaseng tao ang napakalakas. Sa sinabi nito, lumakad si Lin Zuan. Ang mga taong iyon mula sa Immortal Show Clan ay ganap na nagalit. Damn it, do you really think we dare not fight you? Ito ay dahil ang henyo ng kanilang Immortal Show Clan ay nagsalita noon kaya hindi nila inatake si Lin Zuan. Pero ngayon, sobrang yabang ng batang nasa harapan nila, na talagang ikinagalit nila, kaya sa isang iglap, may kumilos. Pagkatapos kumuha ng litrato, gumuho ang langit at nabasag ang lupa, at ang baha ay tumalon patungo kay Lin Zuan. Parang dumaong ang buong karagatan. Hindi natinag si Lin Zuan. Ipinutok niya ang walang hangganang banal na apoy gamit ang kanyang palad, pumipintig ng napakalakas at ganap na pinigilan ang napakalaking baha. Pagkatapos, hinawakan niya ito sa harap. Ang Five Elements Law ay lumipad at bumuo ng Five Elements Mountain, direktang pinipigilan ang kalaban. Gulat na gulat ang mga tao sa paligid. Talagang hindi nila inaasahan na si Lin Zuan ay maaaring maging napakalakas. Sa isang galaw ay napigilan ng kanilang mga kasama, hindi katakataka na ang kabilang partido ay puwersahang nakapasok. Si Lin Zuan ay napakabilis at nakarating sa gilid ng kanyan sa isang kisap mata. Ngunit sa sandaling ito, may kumilos na naman. Tumigil ka, nagmumuni-muni ang mga tao natin sa loob, maglakas loob ka bang labanan kami? Ang taong nagsalita ay isang lalaking may kaparehong aura ng pagtingin sa mundo sa kanyang mga mata. Nakaupo siya kasama si Han Chong at iba pa. Halata na galing siya sa Emperor Burial Star. Matapos marinig ito ni Lin Zuan, lumingon din siya. Sabi ng figure in blue robe, dapat alam mo kung sino tayo di ba? Ano sa tingin mo ang kahihinatnan ng pagkakasala sa atin? Sinusubukan mo bang pigilan ako? Matagal ko nang narinig na ang mga tao mula sa Emperor Burial Star ay napakalakas, ngunit hindi pa ako nagkaroon ng pagkakataong lumaban. Ngayon wala akong pakialam sa isang labanan. Ang mga mata ni Lin Zuan ay namumulaklak din ng matinding liwanag. Nakaramdam siya ng mas malaking pagtawag sa loob, at halatang may kung anong bagay sa loob na bagay sa kanya. Kaya, kailangan niyang pumasok. Napaka-desperado mo ba? Dati, hindi tayo kumikilos para iligtas ang angka ng Sian Show. Ngayong napaka-reckless mo, parang ako lang ang makakagawa. Nag-walk out siya, at may anim na bituin na nakapalibot sa kanyang mga palad. Isang prehistoric aura ang dumating, na parabang ang kanyang mga palad ay naging universo. Boom! Sa isang putok ng palad, yumanig ang langit. Nagbago ang ekspresyon ni Qin Shi'ar at ng iba. Masyado silang malakas. Ito ba ang taong mula sa Emperor Burial Star? Talagang nakakatakot. Ikanaway ni Lin Zuan ang kanyang kamay, at pinalibutan siya ng Ten Ultimate Sword Formation, at ang nakakatakot na enerhiya ng espada ay sumugod din patungo sa kanya. Ang anim na bituin ng kabilang partido ay binomba ng sama-sama nabasag ang mga piraso ng walang laman, at walang katapusang kapangyarihan ang tumawid sa lahat ng direksyon. Ang mga bituin ba ay nangangahas na makipagkompetensya sa araw? Malamig na sumungot si Lin Zuan, at ang Jiuyang Divine Body ay namumulaklak ng liwanag. Tulad ng walang kapantay na araw, ito ay sumisikat sa lahat ng direksyon na nagpapalabo sa mga bituin. Mapot, ang lalaking nakasuot ng asol na damit sa Emperor Burial Star ay ganap na nagalit, umungal siya ng malakas, at ang anim na starlight sa kanyang katawan ay naging mas nakakatakot. Sila ay konektado ng magkasama, na parang naging isang maliit na universo, at mabilis silang nagpapatayan. Sa mga mata ni Lin Zuan, mayroong isang gintong liwanag na namumulaklak, na tumatagos sa lahat. Pero ayon, tapos na. Isang ngiti ang lumitaw sa kanyang mga labi at kasabay nito, ang 10 Ultimate Sword Formation ay muling pumutok. Nagulat ang mga nasa paligid. Pwede bang matapos na? Anong biro? Lalong-lalo na ang mga nanggaling sa Emperor Burial Star ay sobrang hinamap. Kahit gaano pa kalakas ang kabilang partido, hindi iyon mahalaga. Kaya mo bang makipagkompetensya sa kanila? Hindi sila naniniwala. Nagalit din at nanlamig ang mukha ng lalaking nakablo ng marinig ito. Galit siyang umungol at umatake ulit. Isang labis na nakakatakot na liwanag ang namukadkad mula sa kanyang katawan, at ang buong mundo ay mabilis na nanginig. Gayunpaman, malamig ang ekspresyon ni Lin Zuan at malamig siyang umuso. Ang mga taong nanggaling sa Emperor Burial Star ay ganito. Pagkatapos sabihin iyon, gumawa siya ng selyo gamit ang kanyang mga palad at tinapok pasulong. Boom! Ang Human King Seal ay bumaril pa sulong, at ang nakakatakot na liwanag ay tumama sa lahat ng direksyon. Sa sandaling ito, nagbago ang mga ekspresyon ng lahat, at kahit sa kanyan, isang malalim na boses ang tumunog. Parang umuungal ang mga Diyos. Nagkaroon ng malaking crack sa paligid. Anong nangyari? Sa sandaling ito, nagbago ang mga ekspresyon ng lahat. Maging ang mga estudyante ng Immortal Show Clan ay lumiit ng husto. Mukhang hindi pa nangyari ang eksenang ito. Ano ba ang ginawa ng batang ito? Tumaas ang kilay ni Lin Zuan. Ang aura na ito ay tila may kaugnayan sa kanyang human king seal. Parang may something sa kanya na ito. Dapat siyang pumasok. Ang lalaking nakaasol na damit mula sa Emperor Burial Star ay hinampas ng palad, at maraming malalaking bitik ang lumitaw sa kanyang katawan. Nasugatan ka ba? Ulalas ng iba sa Emperor Burial Star, hindi talaga sila makapaniwala. Si Lin Zuan ay napakalakas, at ang Human King Seal sa kanyang kamay ay mas nakakatakot. Sino ang maglakas loob na kumilos muli? Ang malamig na boses ay umalangaungaw sa lahat ng direksyon, na nagpakalma sa lahat ng sandali. Lalo na sa kanyan, may mga tunog pa rin. Hayaang mag-alala ang lahat. Kung dito sila mag-aaway, makakaapekto ba ito sa mga taong nasa loob na naliwanagan? Kaya naman, hindi na muling kumilos ang mga taong naglibing sa Emperor Star. Huwag gumawa ng anumang bagay. Kung ito ay nakakaapekto sa ibang tao, tayo ay nasa malaking problema. Kaya, hayaan mo munang pumasok ang batang ito, hintayin na maunawaan ng ating mga tao, at pagkatapos ay patayin siya. Ang mga nakapaligid sa kanila ay walang lakas ng loob na kumilos. Maging ang mga tao ng Immortal Show Clan ay nabigla. Kinuha ni Lin Zuan si at Guan Kanghai, at silang tatlo ay naglakad muli sa kanyan. Pagkapasok ay naramdaman nila ang isang misteryosong aura na bumalot sa kanila. Napakapambihira ng lugar na ito, bulalas ni Chenxianer. May tao sa harap ko. Pagtingin ko sa dagat, nagulat din ako. Nanliit din ang mga mata ni Lin Zuan, at talagang may tao sa harap niya na may tatlong figure. Ang tatlong tao ay nakatayo sa iba't ibang posisyon sa kanyan, nagsasagawa ng pagmumuni-muni. Anong tinitignan nila? Nagulat si Chin Xian'er. Sinabi ni Lin Zuan na hindi sila dapat manggahas na kumilo sa kanya na ito, kaya ligtas tayo dito. Simulan nating maunawaan. Habang nagsasalita siya, huminga din siya ng malalim, na may isang matalim na liwanag na namumulaklak sa kanyang mga mata. Simulan ang pagtingin sa paligid. Unti-unti ay nakaramdam siya ng kakaibang pagbabago na nangyayari sa kanyang paligid, tila hindi na ito isang kanyan, kundi isang malawak na kalawakan ng lupa. May dumadagendong na tunog mula sa harapan. Yan ay. Nagulat si Lin Zuan. Nalaman niyang isang malaking labanan ang nagaganap sa kanyang harapan. Pukod dito, hindi maisip ang katakutan ng labanan. Piglang, nakita niya ang buong mundo na nawasak, at isang palad ang pumalakpak dito. Nakakapangilabot ang aura na dala sa palad na iyon, parang isang malaking selyo ng langit at lupa na nagpatindig sa kanyang mga balahibo. Kasabay nito, mas nagulat si Lin Zuan. Ito ang Human King Seal. Siya ay nagulat. Natuklasan niya na ang isa sa dalawang panig sa labanan ay aktwal na gumagamit ng Seal of the Human King. Laking gulat niya. Hindi ko inaasahan na makikita ko ang Human King Seal dito pukod dito, ipinakita pa rin ito ng isang walang katulad na makapangyarihang tao. Minsan niyang narinig ang Fearless Saint King na nagsabi na ang lugar na ito ng kawalan ay nagtala ng labanan. Ito ay isang labanan sa pagitan ng dalawang napakalakas na lalaki isang daang libong taon na ang nakalilipas. Ngayon ay tila ang walang katulad na malakas na lalaking ito ay talagang magagamit ang Seal of the Human King. Marahil, ang marka ng hari ng mga tao na nakuha niya ay iniwan ng makapangyarihang taong ito ng dinastiyang Ming. Isang dakilang tatak ng langit at lupa, na may pinakamataas na kapangyarihang nangingibabaw, ay bumaba mula sa langit at lumapag. Gayunpaman, ang kalaban ay pantay na mabigat, at siya ay hindi isang mahina. Sa pagharap sa isang nakakatakot na marka, ang figure ng tao ay napaliligiran ng mga sinag ng liwanag, lumitaw ang banal na kasulatan, at pagkatapos ang walang katapusang liwanag ay napalitan ng liwanag ng espada. Direktang tumagos sa kawalan. Napakalakas talaga ng suntok na ito. Ang aura dito ay hindi mas mahina kaysa sa Human King Seal. Tila kayang putulin ng siyam na langit. Anong klaseng espada ito? Nagulat din si Lin Zuan. Siya mismo ay isang master ng swordsmanship, at nagtataglay din siya ng Great Dragon Sword Soul, na isang banal na diskarte sa pag-atake. Nang makita ang nakagugulat na espada sa sandaling ito, siya ay parehong namangha. Sobrang lakas talaga ng labanan ng dalawa. Hindi nagtagal, naramdaman ni Lin Zuan na siya ay nasa ilalim ng matinding pressure, at ang kanyang katawan ay sesebog na. Ham, Sa sumunod na sandali, napailing siya at namutla ang mukha. At nawala din ang mga eksena sa paligid. Sa kabilang banda, namutla rin si Natshin Shioner at Guan Kanghai may matinding pagkabigla sa kanilang mga mata. Lin Zuan, nakakita ako ng nakakagulat na labanan, napabulala si Qin Xianer. Tumango din si Lin Zuan. Ang layo yata dito ay may kaugnayan sa distansya kapag nanunood ng laban. Kung mas malapit ka sa kanyan, mas malapit ka sa panunood ng labanan, at mas malaki ang pressure na iyong tinitiis. Sa isang iglap, nalaman nila ang mga patakaran dito. Kuminga ng malalim si Gon Kanghai. Medyo malayo na kami sa loob ng kanyan. Nakakatakot na. Nagtataka ako kung paano ito tiniis ng tatlong tao sa harapan. Nagtataka silang tumingin. Pambihira ang aura ng tatlong tao, pero halatang magkaiba sila. Dalawang tao ang nagmula sa parehong lugar, at ang isa ay mula sa Immortal Show Clan sa labas, at ang kanyang aura ay halos magkapareho. Kung iniisip ang tatlong taong ito, ang isa ay isang malakas na tao mula sa Immortal Show Clan, at ang dalawa pa ay mula sa Emperor Burial Star. Sa tatlong tao, isang babae ang pinakamalayo, tumayo siya doon at naupo na naka-cross-legged. Makikitang nanginginig ang katawan, pero nakakapit pa rin. Ang dalawa pang tao ay namumutla at may ipawis na umaagos sa kanilang mga mukha. Malinaw, naabot nila ang puntong ito sa ilalim ng napakalaking presyon. Ang oras na ito ay isang bihirang pagkakataon, kaya kailangan nating maunawaan ito ng mabilis. Sinabi ni Lin Zuan sa malalim na boses. tumango din sina Qin Xianer at Guan Kanghai. Sumunod, silang tatlo ay nagsimulang magkaintindihan. Qin Shianer at Guan Kanghai, natural nilang nakikita ang eksena ng labanan. Gayunpaman, halos imposible para sa kanila na isagawa ang Human King Seio. Maiintindihan lang nila mula sa labanan ng dalawang malalakas na lalaki. Malamang hindi lang sila, pati na rin ang iba. Ang tanging maaaring magsanay ng Human King Seal at palakasin ito ay si Lin Zuan. Dahil dati, nakuha ni Lin Zuan ang Inheritance Mark ng King Seal para magawa niya. Kung hindi, hindi ka makakapag-practice. Ang layunin ni Lin Zuan sa pagkakataong ito ay muling palakasin at gawing perpekto ang kanyang Human King Seal. Pagamat nakuha na niya ang marka ng mana Kumpara sa figure ng pakikipaglaban mula isandaang libong taon na ang nakalilipas, malayo pa rin siya sa huli. Ngayong may napakalakas na tao na kayang gawin ito ng hindi mabilang na beses sa harap niya, paano niya palalampasan ang pagkakataong ito? Kaya't sa susunod, nakalimutan ni Lin Zuan ang lahat at buong lakas niyang pinanood ang labanan. Siyempre, bilang karagdagan sa Human King Seal, mayroon ding nakakagulat na espada hindi rin ito pinalampas ni Lin Zuan. Pagkaraan ng isang araw, iminulat ni Lin Zuan ang kanyang mga mata, lumakad muli ng ilang hakbang pasulong, at pagkatapos ay muling umupong naka-crosslegged. Pagkatapos ay lumitaw muli ang kanyang figure sa mga imahe ng labanan mula isandaang libong taon na ang nakalilipas. Ngunit sa pagkakataong ito, ang distansya ay mas malapit. Sa ganitong paraan, bawat dalawang araw, si Lin Zuan ay sumusulong ng ilang hakbang. Pagkaraan ng sampung araw, nalampasan ni Lin Zuan ang naunang bilang. May tatlong tao na nakakrosleg doon kanina, pero ngayon ay nalampasan na niya ang isa, at may dalawang tao sa harap niya. Si Wu, na nakaramdam ng sobrang nakakatakot na kapangyarihan, ay agad na nagmulat ng kanyang mga mata, at pagkatapos ay umagus ang pawis sa kanyang mukha. Sobrang nakakatakot. Siya ay karapat dapat na maging isang walang katulad na malakas na tao. Siya ay nakakatakot pa rin pagkatapos ng isang daang libong taon. Ang lugar na ito ay talagang kamanghamanghang. Kahit na nagmula siya sa Emperor Burial Star, kailangan niyang sabihin na ang lugar na ito ay nagpaparamdam din sa kanya ng sobrang misteryoso. Gayunpaman, sa susunod na sandali, ang kanyang mga mag-aaral ay lumiit ng husto. Anong nangyari? Bakit may tao sa harap niya? Kilala niya ang dalawang tao sa kanyang harapan, ngunit sa sandaling ito, isang pangatlong figure ang lumitaw, na nakatayo sa kanyang harapan. May nakalampas sa kanya, sino ito, yung kasama niya. Ngunit ang figurang iyon mula sa likuran ay lubhang hindi pamilyar sa kanya. Gusto pa niyang makita ng malinaw ang mukha ng kausap. Gayunpaman, alam niya na bagamat hindi siya malayo, ang mga ilang hakbang na ito ay talagang napakahirap tumawid. Dam, sino siya? Laking gulat niya. Posible bang may mga malalakas na lalaki mula sa Immortal Show Clan na papasok? Dapat ganito ang hitsura, nahulaan niya na ang tanging tao na makakalampas sa kanya ay mga tao mula sa Sian Show Clan. Pagkatapos ng lahat, ang grupong ito ng mga tao ay nagkaroon ng pagkakataon na pumunta dito para sa kaliwanagan mula nang sila ay ipinanganak. Gayunpaman, kahit na siya ay miyembro ng Immortal Show Clan, hindi payag si Wiyo na tanggapin ito. Nagpasya siyang lampasan siya. Sa sumunod na sandali, pumikit siya at muling nagmuni At sa sandaling ipinikit niya ang kanyang mga mata, hindi nagtagal, muling iminulat ni Lin Zuo ang kanyang mga mata at nagpatuloy sa paglalakad pasulong. Hindi nagtagal, nalampasan niya ang pangalawang tao sa harap niya. Sa sandaling ito, iminulat ng pangalawang lalaki ang kanyang mga mata, namutla rin ang kanyang mukha, at nawalan pa siya ng lakas para tumayo. Sa pagkakataong ito, nabigla siya, nalaman niyang may humigit sa kanya. Sino ito? Siya ba ang lalaking iyon mula sa Emperor Buried Star? Piglang lumingon si Jingxi at nakitang nandoon pa rin si Wiyo. Kaya sino ang taong ito? Mabilis lang siyang tumingin at nalaman nakakaiba talaga si Lin Zuan at hindi pa siya nakikita noon. Ipinapakita nito na hindi sila mula sa Immortal Show Clan. Iyon dapat ang taong naglibing sa Emperor Star. Mayroon bang ibang eksperto mula sa Emperor Burial Star dito? Damn it, napakalakas ng lalaking ito at kayang lampasan siya. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at mabilis na nilunok ang tableta para makabawi ng hininga at maghanda sa paghabol muli. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay ganap na hindi pinansin ang dalawang taong ito. Sa sandaling ito, siya ay ganap na natigilan. Dahil nalaman niyang habang umaasenso siya at papalapit ng papalapit sa larangan ng digmaan, naramdaman niyang nagbago na rin ang laban sa hinaharap. Bilang karagdagan sa nakakagulat na espada, sa tingin ko ang dalawang makapangyarihang karakter na ito ay nagsagawa rin ng dalawang kakaibang galaw. Isang figure ang nakatayo sa harap niya na parang Diyos ng espada. Umalingaw-ngaw sa buong mundo ang malamig niyang boses. Ang seal of the human king ay talagang isang natatanging kasanayan na ipinasamula sa sinaunang panahon. Oo naman, ito ay sapat na malakas. Sa kabilang panig, tulad ng figure ng Diyos ng digmaan, sinabi rin niya na ang iyong invincible sword ay parehong nakakatakot. Pagamat hindi ka nagtagumpay sa pagkuha ng great dragon sword, sapat na ang iyong lakas para mabigla ako. Laking gulat ni Lin Zuan matapos itong marinig. Sa ganitong kalayuan, naririnig niya talaga ang usapan ng dalawa. Ang nakakagulat na espada pala ay tinatawag na invincible style. Ang mas nakakagulat ay ang eskrimidor na ito ay minsang gustong makuha ang Great Dragon Sword Soul. Gayunpaman, nabigo ito. Alam niya na ang Great Dragon Sword Soul ay napakalakas at maaaring makuha ng lahat ng pinakamakapangyarihang tao sa mundo. Maswerte siyang nakuha. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng relasyon sa kanya ang dalawang walang katulad na makapangyarihang lalaki na nakilala niya. Sa oras na ito, muling sinabi ng walang katulad na eskrimador sa harapan. Bilang karagdagan sa Invincible Sword, mayroon pa akong ilang trick. Maaari ka ring matuto mula sa kanila. Oo, bilang karagdagan sa Human King Seal, may alam akong isa pa sa apat na sinaunang tatak. Paano kung maranasan mo rin ito? Ang figure na mukhang Diyos ng digmaan ay nagsalita din sa malalim na boses. Sa sumunod na sandali, muling nagbago ang aura ng dalawang tao. Ang walang kapantay na eskrimidor ay nagdadala ng isang labis na nakakatakot na aura, at ang kanyang dating walang talo na kapangyarihan ay napalitan ng imortalidad. Na para bang ito ay maaaring tumagal magpakailanman. Ang paglipat na ito ay tinatawag na imortalidad. Sa isang hampas ng espada, nawala ang ningning ng langit at lupa. Sa kabilang banda, ang malakas na tao tulad ng Diyos ng digmaan ay gumawa din ng mga selyo sa kanyang mga palad. Gayunpaman, hindi na ito ang human king seal, kundi isa pang uri ng selyo. Sa kanyang selyo, lumitaw ang isang bundok at lumaki. Ito ay tila isang malaking bundok na lumabas noong unang panahon, nakakatakot ang momentum dito. Pindutin ito ng direkta at subpuin ang lahat. Ito ang Baoshan Seal. Mayroong dalawang mahusay na mga kasanayan muli, napakatunog. Asalitong patuloy mula sa langit sa lupa. Sa sumunod na sandali, wala nang makita sa harapan ko. Napaatras si Lin Zuan, namutla ang kanyang mukha. Pigla niyang iminulat ang kanyang mga mata. Sobrang nakakatakot. Isang napakabangis na liwanag ang namukadkad sa kanyang mga mata. Sa hindi inaasahan, ang Human King Seal ay isa lamang sa apat na sinaunang selyo. Bilang karagdagan, mayroon talagang selyo ng bundok na ito. Dapat siyang matuto. Bilang karagdagan, nais din niyang makuha ang hindi magagapi at walang kamatayang mga anyo. Sa pag-iisip nito, huminga siya ng malalim, ginawa ang kanyang katawan sa sukdulan, at pagkatapos ay lumakad muli ng ilang hakbang pasulong. Dam, paano ito posible? Nang makita ni Jing Si ang eksenang ito, ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Siya ay nag-iisip tungkol sa paggawa ng isang hakbang pasulong, na kung saan ay napakahirap, ngunit ang kabilang partido ay talagang nagawang gumawa ng dalawang hakbang sa isang hilera. Damn it, paano nagawa ng lalaking ito? At si Hueyu sa likod niya ay bumulwak ng isang subo ng lumang dugo. Pinilit niyang lumakad pasulong, dahil dito, nasugatan siya at kinailangan pang umatras. Gayunpaman, sa sandaling ito, tumayo ang misteryosong figure sa harapan. Siya ay isang babae, nakatalikod sa lahat. Sa sandaling ito, talagang umabant siya ng tatlong hakbang at muling naupo ng nakakross-legged. Ang eksenang ito ay nagulat pa kay Lin Zuan. Sino ang taong ito? Hindi siya nagmamadali. Naniniwala siya na given time, siguradong malalampasan niya ang kabilang partido. Susunod, sinimulan ni Lin Sua na maunawaan ang apat na natatanging kasanayang ito sa ilusyon mula sa isang daang libong taon na ang nakalilipas. Mabagal na lumipas ang oras, at sa isang kisap mata, lumipas ang isang buwan. Dalawang buwan na ang lumipas. Sa unang buwan, hindi na nakatiis si Natshin at Guan Kang Hindi na sila makapagpatuloy sa pagunawa. Kung hindi, ang kanilang mga katawan at kaluluwa ay masisira. Sa makatuwid, Maaari lamang silang lumabas sa canyon. Sa kabutihang palad, ang mga taong iyon mula sa Immortal Show Show Clan sa labas ay hindi umatake sa kanila. Pareho silang nakahinga ng maluwag. Pagamat namumutla na sila at kahit konting sugat, tuwang-tuwa pa rin sila. Dahil sa kanilang mga insight noong nakaraang buwan, marami silang nakuha. Pagamat walang pagpapabuti sa paglilinang, ang aplikasyon at pagpapakita ng mga mahiwagang kapangyarihan ay tiyak na mas mahusay kaysa dati. Pagkalabas ng dalawang taong ito, may pumasok pa. Kahit mamaya, kahit si Wiu ay kailangang lumabas. Lumabas si Han Chong at iba pa at nagtanong, kumusta na? Sabi ni Wiu, marami na akong natamo, pero may isang maput na lalaki na kayang lampasan ako. Hindi ko alam kung sino siya. Sa sandaling lumabas ang mga katagang ito ay nagbago ang mga mukha ng mga nakapaligid sa kanya. Could it be that guy? Naisip nila si Lin Zuan. Dahil hindi nagpakita si Lin Zuan mula simula hanggang wakas. Imposible. Ang mga mukha ng mga taong ito ay naging pangit. At pagkatapos, par parami ng par-ami ang pumasok upang magnilay. Kung tutusin, dati, dahil sa lakas ng Emperor Burial Star kaya bawal pumasok ang ibang tao. Ngayon sa pag-walkout ni Wei Yu, lahat ng iba ay makapasok. Si Cao Tian Sheng, Gu Fang, at ang mga henyo ng pamilyang Gu ay sunod-sunod na pumasok para sa kaliwanagan. Nang makita nila ang labanan isang daang libong taon na ang nakalilipas, labis din silang nabigla. Pagkatapos, lahat sila ay nagsimulang umunawa ng buong lakas. Sa isang kisap mata, isang buwan na ang lumipas. Sa kanila, maraming tao ang lumabas, at limang tao lamang ang nakatuluyan sa loob. Bilang karagdagan sa misteryosong babae sa harapan, mayroon ding Lin Zuan, Gu Fang, Kao Tian Sheng, at isa pang tao mula sa angkan ng Sian Show. Patuloy na sumulong si Lin Zuan. Napakalapit niya sa misteryosong babae. Isang hakbang na lang. Sa sumunod na sandali, muli niyang ipinikit ang kanyang mga mata at nagsimulang umunawa. Ang misteryosong babaeng iyon. Talagang hindi kapanipaniwala na nakikita niya ito sa multo ng labanan. Naiintindihan ni Lin Zuan ang pinangyarihan ng labanan sa panahong ito. Isinaaktibo pa niya ang kanyang divine eyes para itatak ang eksenang ito sa kanyang isipan hanggat maaari. Ang Human King Seal ay naging mas nakakatakot pagkatapos niyang mapagtanto ito, ang kapangyarihan ng Human King Seal ay mas makapangyarihan na ngayon kaysa dati. Kahit na ang Baoshan Seal ay misteryoso at hindi pamilyar, Pagkatapos ng lahat, ito ay kabilang sa parehong apat na sinaunang selyo bilang human king seal. Sa makatuwid, mayroon din siyang likas na pakinabang kapag nagsasanay. Tulad ng para sa hindi magagapi na estilo at sa immortal na istilo, ang mga ito ay lubhang nakakatakot na mga diskarte sa espada. Si Lin Zuan ay mayroon ding malalim na pagunawa sa kanila. Pagkatapos ng lahat, ang kalaban ay ang halos nakakuha ng Great Dragon Sword Soul, at siya ang may-ari ng Great Dragon Sword Soul. Sa makatuwid, sa kanyang talento at sa Great Dragon Sword Soul, hindi imposibleng makabisado ang dalawang galaw na ito. Kaya lang, lumipas ang limang araw. Sa pagkakataong ito, sa wakas ay humakbang pasulong si Lin Xuan at pumunta sa harapan, tumayo siya sa tabi ng misteryosong babae. Sa wakas, makikita mo ba kung sino ang ibang tao? Lumingon si Lin Xuan at tumingin. Sa sumunod na sandali, nagpakita rin ng pahiwatig ng pagkagulat ang misteryosong babae. Sa pagbabalik tanaw, sa totoo lang, hindi siya naniniwala na may makakarating sa kanyang level. Nagtama ang mga mata ng dalawang tao sa hangin, nabasag ang kawalan, at pagkatapos ay nagpakita sila ng bakas ng pagkagulat. Ikaw, ikaw, dalawang boses ang sabay na lumabas. Natigilan si Lin Zuan. Kilala niya ang taong ito, si Yan Ruyu Yun. Natigilan din si Yan Ruyo. Hindi niya inaasahan na si Lin Zuan iyon, at saka siyang umiti. Ito ay talagang nakakagulat, ngunit kung iisipin, ito rin ay. Kaunti lang ang mga taong kayang makipagbalikatan sa akin, at isa ka na doon. Siya ay lubos na kumpiyansa na si Lin Zuan ay natahimik ng ilang sandali. Siya ay mayabang na, ngunit nalaman niyang ang sinabi ng kabilang partido ay tila mas mayabang at nangingibabaw. Bakit ka nandito? Nakapasok ka na ba sa Emperor Burial Star nang maaga? tanong ni Lin Zuan. Tumango si Yan Ruyo. Oo, mas maaga akong pumasok kaysa sa iyo at ngayon ay bumalik ako partikular para sa walang hanggang lugar na ito. Hindi ka pa ba nakapasok sa Emperor Burial Star? Nagulat din siya. Sinabi ni Lin Zuan, hindi pa, ngunit nakuha na niya ang kwalifikasyon para makapasok sa Emperor Burial Star. Tinatayang makapasok siya sa loob ng ilang buwan. I'm looking forward to it. Hindi ko alam kung ano ang magiging ekspresyon ng mga lalaking iyon mula sa Emperor Burial Star pagkatapos kitang makita. Sa tingin ko, dapat mong gawing dahilan ng Emperor Burial Star na pukawin ang gulo sa lahat ng dako. Ganyan ba akong tao? Ngumiti si Lin Zuan. Ngunit isipin mo ito, natatakot ako. Sa katunayan, sa pagpasok ng grupong ito ng mga tao sa Emperor Burial Star, tiyak na babango ng isang bagong bagyo. Okay, wala akong masyadong oras, kaya hindi ko maintindihan ito ng mahabang panahon. Kaya simula ngayon, nasa Burial Emperor Star pa rin tayo. Palem. Tumango rin si Yan Ruyo, okay, pagkatapos ay pumunta ka sa Zangdi Star at hanapin mo ako sa Demon Emperor Mountain kapag may oras ka. Siya nga pala, gusto ko ring sabihin sa iyo na mayroong higit pa sa lugar na ito sa Eternal Land. Maaari kang maghanap ng iba pang mga lugar kung mayroon kang pagkakataon sa hinaharap. Sumunod, tumanggaw si Lin Zuan, wala nang sinabi pa, itinago ang impormasyong ito sa kanyang puso, at pagkatapos ay pinag-aralan niya ito ng buong lakas. Pagkaraan ng sampung araw, umatras siya. Sa katunayan, wala siyang maraming oras, dahil kailangan pa niyang ilibing ang Emperor Star. Natatakot ako na kung palalampasin niya ang pagkakataong ito, kailangan niyang maghintay ng daan-daang taon. Sa pagkakataong ito, masasabing napakalaki ng mga natamo ni Lin Zuan. Bilang karagdagan sa pagiging mas malakas gamit ang Human King Seal. Nakakuha siya ng tatlo pang mahiwagang kapangyarihan. Baoshan Seal, walang kamatayang anyo, walang talo na anyo. Bukod dito, nakilala rin niya ang dati niyang kaibigan, si Yan Ruyo. At nakakuha ng ilang balita tungkol sa Emperor Burial Star. Ang ikinagulat niya ay si Han Chong at ang iba pa niyang narinig noon ay pawang mula kay Dong Tian. Si Yan Ruyo ay nagmula sa Demon King Mountain. Kung iisipin, ang anyo ng Emperor Burial Star ay dapat na mas komplikado. Bukod dito, sinasabing ito ay konektado sa maraming pamilya sa tunay na daigdig ng mga espiritu, gayon din sa mga banal na lugar. Nang umatras si Lin Zuan, sa parehong oras, sa gitna ng walang laman na lupain ng Sian Shou Clan, isang matandang lalaki ang nagmulat ng kanyang mga mata. Ang mga tao sa paligid niya ay patuloy na nakaluhod at sumasamba. Nakilala ang pinuno ng angkan. Ang matandang ito ang pinuno ng Immortal Show Clan. Sa sandaling ito, nagising siya mula sa pagsasanay at nagtanong sa malalim na boses, okay na ang lahat, walang nangyari, tama. Ordinaryo lang ang tanong niya, dahil sa kanyang palagay, walang nang ahas na tumakbo ng ligaw sa kanilang teritoryo. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, sinabi ng isang nasa katanghali ang gulang na lalaki, ito, ang pinuno ng angkan, may nangyari talaga. O anong nangyari? Nagulat ang matanda. Ganito, may isang tao na walang qualifications para makapasok pero napakalakas. Direkta niyang sinupil ang mahigit isang dosen ang mga disipulo natin. Pagkatapos ay malakas siyang pumasok, at pumasok pa sa walang hanggang kanyan sa unahan. Meron bang ganyan? Agad na sumimangot ang pinuno ng Immortal Show Clan, hindi ka ba kumilos? Sabi ng mga tao sa paligid, gusto nating lahat na kumilos. Ngunit sa sandaling ito ay nangyari, ang batang iyon ay masyadong mabilis at tuwid. Mula sa pakikipaglaban hanggang sa pagpigil, isang dosenang galaw lang ang kailangan. Igit pa rito, sa oras na iyon, nasa labas lang kami ng Eternal Canyon, at natatakot kami na maapektuhan ng away ang kanyan. Kaya hindi ako naglakas loob na kumilos ng padalos-dalos. Nang magpapadala na sana kami ng mga eksperto, nalaman naming nakapasok na ang kalaban sa Eternal Canyon. Pukod dito, sa oras na ito, sinabi ng isang tao na ang aming alagad ay nagsabi na ang taong ito ay tila isang taong iniwan ng mga immortal. Nang marinig ito, tumayo ang matandang lalaki mula sa Immortal Show Clan, ano? Isang taong iniwan ng mga immortal. Pagkatapos ay hindi ito maaaring itago. Mangyaring pangasiwaan ang usaping ito. Oo, Patriarch, huwag mag-alala, tiyak na haharapin namin ito. Umalis ang mga matatanda sa ibaba. Pagkalabas, malamig na sinabi ng isang elder na may purple na buhok, sumunod ka sa akin. Lumabas na ba ang taong iyon? Isumbong kay Elder Chi, hindi pa siya lumalabas. Gayunpaman, lumabas na ang dalawa niyang kasama. Sige, hulihin muna natin ang dalawang kasama, at titingnan ko kung sila ay makakatakas ng mag-isa o mamamatay nang hindi sila nailigtas. Hindi nagtagal, ang mga taong ito mula sa Immortal Show Clan ay mabilis na nagpadala. Kahit na ang lakas ni Naguan Kanghai at Qin Shi'er ay tumaas ng gusto, hindi nila nagawang talunin ang apat gamit ang kanilang dalawang kamao, at sila ay napigilan hindi nagtagal. Hindi alam ni Lin Zuan ang lahat ng ito. Paglabas niya, pinaykit niya ang kanyang mga mata at nagtaka kung kumusta na sina Shioner at Kanghai. Nakatanggap ka na ba ng anumang mga pagpapala? Lumabas siya, handang magtanong. Gayunpaman, nalaman niyang walang bakas ng dalawang taong ito anong nangyari? Ang dalawang taong ito ay tiyak na wala sa kanyan, ngunit wala sila sa labas ng kanyan. Posible kayang umalis ka ng maaga? Imposible. Umiling si Lin Zuan. Maliban kung may espesyal, hindi aalis ang dalawang taong ito nang hindi kumumasta. Damn it, maaaring ang Emperor Burial Star o isang tao mula sa Immortal Show Clan ang kumilos. Nang makita ng mga tao sa paligid si Lin Zuan na papalabas, nanlamig din sila. Sa oras na ito, ang walang laman sa unahan ay nagbabago, at ilang mga numero ang lumabas. Ikaw ay dapat ang taong iniwan ng walang kamatayan. Napakatapang mo. Naglakas loob kang pumunta rito ng walang pahintulot. Lumuhad ng masunurin at sumunod sa amin. Malamig din ang ekspresyon ng mukha ni Lin Zuan. Nagtanong siya, inagaw mo ba ang dalawa kong kasama? Boy, kung hindi mo kayang protektahan ang iyong sarili, may mood ka pa bang magmalasakit sa iba? Ang mga tao mula sa Immortal Show Clan ay nanunuya. Sa pagkakataong ito, hindi lamang mga kabataang henyo ang mayroon, kundi pati na rin ang ilang mas matatandang figure. May malalim na paghamak sa kanilang mga mata. Gaano man kalakas ang kalaban, kaya ba niyang talunin ang mga kabataang alagad o ang malalakas na lalaki ng mas matandang henerasyon na tulad nila? Boom! Ang mga mata ni Lin Zuan ay sumambulat na may napakalamig na liwanag. Kung maglakas loob kang hawakan ng mga tao sa paligid ko, tila hindi mo alam kung paano mabuhay o mamatay. Habang sinasabi niya iyon ay pinalakpakan niya ito gamit ang isang palad. Kamatayan sa korte, nagalit din ang mga tao sa tapat nang makita ang tagpong ito. Ang isa sa kanila ay humawak ng kamao sa kanyang kamay at sumuntok, nabangga sa human king sil ni Lin Zuan. Kanina ay may panghahamak sa kanyang mga mata, ngunit nang magkabanggaan ang dalawa ay nagbago ang kanyang ekspresyon. Hindi, paano nakakatakot ang kapangyarihang ito? Sa isang click, nabali ang buong braso niya. Siya ay nagsuka ng dugo at lumipad palabas, at ang kanyang mukha ay naging lubhang mapatla. Paano kaya? Nagulat ang mga tao sa paligid. Ang mga tao ng Immortal Show Clan ay lumiit din ng gusto ang kanilang mga mag-aaral. Ang kalaban ay talagang napakalakas. Sabay nating gawin. Ang iba pang tatlong malalakas na lalaki ng senior generation ay mabilis na nagpadala. Ang mga batas sa kanilang mga katawan ay lumundag at naging lubhang nakakatakot na mga palad na sinasampal sila ng malakas. Masasabi ni Lin Zuo na ito ay isang mahiwagang kapangyarihan na nabuo sa pamamagitan ng paggaya sa selyo ng hari ng tao. Gayunpaman, ang pagkakaiba ay masyadong malayo. Ang mga taong ito ay hindi nakatanggap ng pamana ng Human King Seal, at wala rin silang Great Dragon Sword Soul, kaya't ang kapangyarihan na maaari nilang gamitin ay hindi kahit isang sampung libo. Paano sila makikipagkompetensya sa tunay na Human King Seal? Sa susunod na sandali, huminga siya ng malalim at inihagis ang totoong Human King Seal. Sa isang putok, ang langit ay gumuho at ang tatlong tao ay pinalipad palabas. Tuluyan nang nabali ang mga palad ng tatlong tao. May matinding takot sa kanilang mga mata. Paano kaya? Napakalakas ng kabilang partido. Ito ang tatak ng hari ng tao. Ang human king seal na talagang ipinakita ng taong ito ay mas nakakatakot kaysa sa amin. Ang mga tao sa paligid ay natigilan, at ang mga tao mula sa angkan ng Sian Show ay mas natulala. Palagi silang nasa lupain ng kawalan, kaya madalas nilang mauunawaan ang walang hanggang labanan sa loob. Natural na alam nila na mayroong lubhang nakakatakot na mga mahiwagang kapangyarihan at mga lihim sa loob nito, ngunit walang sino man ang ganap na makakakuha nito. Maaari mo lamang gamitin ang iyong sariling pangunawa upang ipakita ito, ngunit kahit na, ito ay hindi isang bagay na maaaring makipagkompetensya sa mga ordinaryong mahiwagang kapangyarihan. Ngayon na silang tatlo ay gumaganap ng ganoong uri ng malaking hansil ng magkasama, sa kanilang opinyon, ang kabilang partido ay ganap na hindi mapigilan. Ngunit paano mo may isip na ang ipinakita ng kabilang partido ay mas makapangyarihan kaysa sa kanila? Ito ay tulad ng sa Eternal Battlefield. Sa isa pang strike ng Human King Seal, sumugod siya at nadurog ang kalaban. Pinugbog silang tatlo hanggang sa samuka ng dugo, puno ng kawalan ng pag-asa ang mukha. Tinapakan ni Lin Zuan ang ulo ng mga taong ito gamit ang kanyang mga paa. Malamig niyang tanong, nasaan ang dalawa kung kaibigan? Damn it, maglakas loob ka. Bago siya matapos magsalita, natambo ni Lin Zuan ang katawan ng isang tao sa isang sipa, at pagkatapos ay tinitigan ang pangalawang tao. Sabihin mo o hindi, ang mukha ng pangalawang tao ay naging sobrang pangit. Sabi ko, sumama ka sa akin. Sila ay orihinal na dumating upang sabihin sa isa't isa ang balita, ngunit sila ay matuwid sa sarili noon at naisip na silang tatlo lamang ang maaaring magpatayan. Iyon ang naging sanhi ng ganitong eksena. Ngayong hindi na nila matalo ang isa't isa, natural na silang mangganguna sa isa't isa doon. Tutal nandoon sila at naglatag ng lambat. Maglakad. Kinuha ni Lin Zuan ang dalawang taong ito at mabilis na lumipad pa sulong. Kailangan niyang iligtas si Qin Xianer at ang dalawa. Hindi nagtagal, pumunta siya sa harapan at nakita si Nat Qin Xianer at Guan Kanghai na pinigilan ng dalawang bundok, ang kanilang mga mukha ay sobrang putla. May mga sugat pa siya sa katawan. Pigla, ang mga mata ni Lin Zuan ay naglabas ng walang kapantay na layunin ng pagpatay. Nang makita ang eksenang ito, ang mga tao mula sa nakapalibot na Immortal Show Clan ay tumayo din. Boy Eto na, maghanda ka na para mamatay. Boom! Sa isang malakas na ingay, direktang pinasabog ni Lin Suan ang dalawang elder ng Immortal Show Clan. Ang layunin ng pagpatay sa kanya ay walang kapantay. Kung maglakas loob kayong salakay ng aking mga kaibigan, mapupunta kayong lahat sa impyerno. Ang aura sa kanyang katawan ay naging mas nakakatakot, at pagkatapos ay hinampos niya ito ng isang palad. Damn it! ang lakas ng loob mong sakta ng mga tao natin. Sa kabilang banda, ang mga tao mula sa Immortal Show Clan ay pare-parehong nagalit nang makita nila ang eksenang ito, at sila ay umatake ng galit. Sa isang iglap, anim na tao ang pumatay sa kanya. Ang kawalan na ito ay patuloy na nasa Sira. Hindi mabilang na malalaking bitek ang kumalat sa paligid, gusto nilang patayin ng pilit si Lin Zuan. Gayunpaman, pagkatapos ng isang suntok, ang anim na figure ay napaatras, na may takot sa kanilang mga mata. Seal ng Human King, napakalakas. Posible kayang napakataas ng kanyang talento kaya naabot niya ang antas ng kaliwanagan sa loob lamang ng ilang buwan. Napupuot, patayin, ang mga taong iyon mula sa Immortal Show Clan ay dumating upang pumatay muli. Hinawakan ni Lin Zuan ang espada sa kanyang kamay, at ang enerhiya ng espada ay pinalapot niya, at pagkatapos ay nilaslas niya ito gamit ang isang hindi magagapi na espada. Ang lakas ng espada na umaabot sa langit ay naging sanhi ng pagkabasag ng langit at lupa. Ang tebak na ito ay tila hindi magagapi. Piglang samuka ng dugo ang mga taong iyon at lumipad pa at nagkahiwa-hiwalay ang kanilang mga katawan. Masyadong malakas. Ang mga batang disipulong iyon ay may kawalan ng pag-asa sa kanilang mga mata. Sa totoo lang, palagi nilang iniisip na sila ay nasa itaas ng mundo, at hindi nila binigyang pansin ang anumang banal na lungsod o banal na lupain. Natatakot ako na ang mga tao lang mula sa Imperial Clan at ang Emperor Buried Star ang maaaring seryosohin nila. Ngunit ngayon, napakalakas ng isang binata mula sa Second Star Realm. Hindi lamang nawala ng pag-asa ang mga kabataang ito, kundi pati ang mga matatandang tao ay binugbog hanggang sa hindi na sila makalaban. Ang hirap talagang paniwalaan, lalong lumakas ang loob ni Lin Zuan habang lumalaban siya. Ang kanyang ekspresyon ay napakalamig. Patayin, nagkaroon ng isa pang malamig na sigaw, at biglang nahati ni Lin Zuan ang dalawang bundok sa isang galaw ng kanyang invincible sword. Iniligtas si Natshin Shioner at Guan Kanghai. Ayos ka lang ba? Kinuha ni Lin Zuan ang elixir at ibinigay sa kanilang dalawa. Ang pangit ng tingin ng dalawang tao, nagngangalit ang mga ngipin at sinabing, "Okay lang, medyo nasugatan ako." "Damn, napakasuklam ng mga taong ito. Huwag kang mag-alala, dadalhin kita," sabi ni Lin Zuan. Ang mga taong nakapaligid sa kanila ay lahat ay lumapit upang patayin, labis silang dinala. Napakawalang-muwang na gustong umalis dito. Hindi ako naniniwala na maaari kang maging tunay na walang talo. Patayin! Mas maraming tao ang sumugod sumambulat si Lin Zuenjong na may mabangis na hangarin na pumatay, at gumawa siya ng mga selyo sa kanyang mga palad. Isang taluktok ng bundok ang lumitaw sa pagitan ng langit at lupa, na parabang ito ay tumawid mula sa sinaunang panahon at direktang pinigilan ang langit at lupa. Natigilan ang mga nasa paligid sa isang iglap. Puno ng takot ang kanilang mga mukha. Bao Shanxiu, magagamit pa kaya ng batang ito ang mahiwagang kapangyarihang ito. Ulihin mo siya, may sikreto siya. May umuungal, pinunit ang kawalan at pumunta sa likod ni Lin Zuan, mabilis na pumatay. Ikan-away ni Lin Zuan ang kanyang lakas ng espada at tumawid sa lahat ng direksyon. Ang Ten Ultimate Sword Formation ay bumukas, winasak ang lahat. Kasabay nito, inihagis niya ang Tai Chi technique at lumipad ang diagram ng Tai Chi, na naghiwalay ng anim na figure. Boom! Ginawa niyang muli ang Baoshan Seal. Imposible. Sa pagkakataong ito, pati ang mga matatanda ay nabigla. Ang paggamit ng Baoshan Seal at iba pang walang kapantay na mahiwagang kapangyarihan minsan ay makakakonsumo na ng sobrang lakas. Matapos itong isagawa ng dalawang beses na magkakasunod, hindi na kinaya ng aking katawan. Paano nagawa ng batang ito? Malakas na kumilos si Lin Xuan at nakipaglaban sa lahat ng direksyon. Ang mga taong iyon mula sa Immortal Show Clan ay nakakainsulto noon, ngunit ngayon ay talagang desperado na sila. Napagtanto nila na sa sobrang dami nila, baka hindi na nila mapigilan ang isa't isa. Pumunta at tanungin ang pinuno ng angkan. Nagsisigawan ang mga lalaki. Boss, sa pagitan ng langit at lupa, isang malaking palad ang pumalakpak. Ang kapangyarihan nito ay walang hanggan, at dala nito ang aura ng santong hari. Nang makita ni Lin Zuan ang eksenang ito, ang kanyang mga mag-aaral ay lumiit ng husto. Si Qin Xianer at Guan Kang ay hindi makatakas. Ang kanilang buong katawan ay sobrang lamig. Isang suntok mula sa Haring Santo. Mamamatay na ba sila? Ngunit sa sandaling ito, kinuha ni Lin Zuan ang dalawa. Pagkatapos, lumitaw ang isang pagoda. Kailan? Ang Great Holy Tower ay patuloy na nanginginig. Kahit sa loob, si Lin Zuan at ang iba pa ay kumukulo pa rin sa enerhiya at dugo. Boom! Na-knockout talaga siya. Sa kabutihang palad, hinarongan nila ang pag-atake at umatras sa malayo. Ang mga taong iyon mula sa Immortal Show Clan sa paligid ay nanunuya, ham, tiyak na mamamatay ang batang ito. Ang pinuno ng angkan mismo ang kumilos, paano siya makakatakas? Gayunpaman, nang makita nilang buo pa rin ang tatlong tao sa harap nila, halos lumuwa ang kanilang mga mata. Paano kaya? Iyon ay isang suntok mula sa banal na hari. Malamig din ang mukha ni Lin Zuan, nakakatakot. Nakakatakot talaga ang malaking hand seal na ginawa ng Holy King. Mukhang may susunod na mahirap na laban. Isang matinding liwanag ang bumungad sa kanyang mga mata. Ngayon ay naglakas loob siyang humamon kahit kaharap niya ang Haring Santo. Hindi ka mamamatay sa suntok ko, hindi ka takatakang maglakas loob kang maging mayabang sa lupain ng kawalan. Sa pagitan ng langit at lupa, isang matandang tinig ang umalangaw -ngaw. Kaagad pagkatapos, lumabas ang isang matandang lalaki. Siya ay nakatayo sa itaas ng siyam na langit, na may dalang kakilakilabot na mga batas na sumasakop sa langit at lupa. Ang Immortal Show Clan ay tila parehong kasuklam-suklam at walang kahihiyan. Ang Mar-Engel na banal na hari ay talagang kumikilus laban sa aming mga kabataang inapo. Hindi mo ba iniisip na ito ay isang pagkawala ng mukha? Hindi na kailangang sabihin sa iyo ang anumang mga patakaran kapag nakikitungo sa iyo, isang inabandu ng tao. Ang matandang lalaki sa langit ay may matalas na boses. Malamig na sumengot si Lin Zuan, tama ba? Ako ang master ng templo at miyembro ng Wuswang City kung papatayin mo ako, magiging kaaway ka ng templo at wuswang. Bilang karagdagan, ang dalawang kaibigan ko ay mga nangungunang talento din sa dalawang banal na lungsod. Naisip mo na ba kung paano haharapin ang susunod na pambobomba sa banal na lungsod? Si Lin Zuan ay nakatayo roon, ang kanyang boses ay nakakarindi. Sa lupain ng kawalan, gaano man ito kalakas, ano? Oo naman, ang mga taong iyon mula sa Immortal Show Clan sa kanilang paligid ay huminga ng malalim at nagbago ang kanilang mga ekspresyon. Gayunpaman, ang pinuno ng Immortal Show Clan ay nginisyan, tila hindi mo kami naiintindihan. Hindi namin binigyang pansin ang banal na lungsod na ito. At saka, hindi ko papatayin ang dalawa mong kasama. Ikaw lang ang gusto kong patayin. Kaya lumuhag ka na lang at mamatay. Ang malamig na pagpatay na intensyon sa pagitan ng langit at lupa ay lumitaw, at ang mukha ni Lin Zuan ay naging mas malamig. Hindi tayo aalis, susulong tayo at Otris kasama si Lin Zuan. Malamig na sinabi ni Natshin Xianer at Guan Kanghai. Matatag na sila ngayon sa panig ni Lin Zuan. Uminga din ng malalim si Lin Zuan, tila kaya lang niyang lumaban ng buong lakas. Ang kaluluwa ng Dragon Sword sa loob ng katawan ay umungal, at ang nakakatakot na aura ay lumabas. Lin Zuan, kailangan kong gamitin ang aking trump card. Sa langit, ang pinuno ng Immortal Show Clan ay ngumisi, walang silbi. Kahit anong gawin mo, magiging vulnerable ka sa harap ng tunay na Holy King. Muling nakataas ang palad niya at muntik ng malaglag. Malapit ng sumiklab ang isang nakagigimbal na digmaan. Ngunit sa oras na ito, may isang buntong hininga, itigil ito sino ang nangahas na makialam sa kanilang mga gawain sa panahong ito? Ang mga taong iyon mula sa Immortal Show Clan ay nanunuya. Dahil ang boses na kanyang sinalita ay tila napakabata. Ang pinuno ng Immortal Show Clan ay sumangot din ng malamig, sino ang maglalakas loob na alagaan ang aking mga gawain? Tigil na sabi, sa sandaling ito, nabasag ang kawalan at lumitaw ang isang multo. Isang napakagandang babae, katulad ng Mysterious Lady of the Nine Heavens. Sa sandaling lumitaw siya, tinitigan niya ang pinuno ng angka ng Sian Show. Ano, hindi mo ba naiintindihan ang sinasabi ko? Si Lin Zuan ay kaibigan ko, subukan mong gawin ang isang bagay sa kanya. Ang taong ito ay ang babae mula sa Emperor Burial Star. Maraming tao mula sa Immortal Show Clan sa paligid ang nagulat. Kahit na ang kabilang partido ay nagmula sa Emperor Burial Star, hindi siya maaaring maging mayabang. Gayunpaman, ang pinuno ng mga mag-aaral ng Immortal Show Clan ay lumiit ng husto. Mas marami siyang alam na impormasyon, at hindi pangkaraniwan karaniwan ang pagkakakilanlan ng taong nasa harapan niya. Ang pangit ng mukha niya, hindi niya akalain na magkakarelasyon pala talaga ang ng taong ito sa kabilang partido. Ferry Yan, siya ay isang taong na ng mga immortal. Isipin mo itong mabuti. Ang multo na lumabas ay walang iba kundi si Yan Ruyo. Hindi siya nagsalita sa sandaling ito, nakatitig sa kabilang partido na may malamig na mga mata. Nang makitang hindi sumagot si Yan Ruyo, bamantong hininga din ang pinuno ng angka ng Sian Show. Okay, naiintindihan ko, wala akong gagawin sa kanya sa oras na ito. Fairy Yan, wala akong gagawin sa lupain ng kawalan, ngunit kung muli ko siyang makilala sa hinaharap huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit sa langit unti-unting nawala ang figure ni Yan Ruyo tinitigan ng pinuno ng Immortal Show Clan si Lin Zuan. boy ang swerte mo i will spare you this time pumunta ka sino ang taong ito napakabata niya para siyang mula sa mas batang henerasyon ngunit nagawa nitong maimpluwensyahan ang desisyon ng banal na panginoon parehong nabigla si Naguan Kanghai at Qin Shiar ang mas ikinagulat nila ay ang lalaking ito ay talagang kaibigan ni Lin Zuan. Nagulat din si Lin Zuan. Mukhang hindi pangkaraniwan ang status ni Yan Ruyo sa Burial Emperor Star. Kung hindi, bakit maging ang banal na hari ay matatakot? Ang mga tao mula sa nakapalibot na ang ng Sian Show ay hindi rin naiintindihan, ngunit hindi sila naglakas loob na suwe ng utos ng kanilang pinuno ng angkan. Kaya sa sandaling ito, ang tanging magagawa ko lang ay titigan si Lin Zuan at ang iba pa na may mga ngipin. Umisi si Lin Zuan. Fairy Show Clan, napakabuti, naaalala kita. Sa susunod na pagkikita natin, papatayin ko kayong lahat. Kasama, ikaw, ang banal na hari. Tumangala si Lin Zuan kay Jiushan, na may malamig na aura na namumulaklak sa kanyang mga mata. Maging matapang ka, ang mga tao ng Tribong Immortal Show ay umungal. Malamig ding bamantong hininga ang pinuno ng Immortal Show Clan. Hindi man lang niya pinansin ang ganoong panganib. Sa kanyang palagay, ang kabilang partido ay isa lamang mangmang na langgam, paano niya malalaman kung gaano kalakas ang banal na hari. terena na, kinawayan ni Lin Zua ng kanyang kamay at inakay si Guan Kang at Shin Xiaor palabas. Kahit saan siya magpunta, walang naglalakas loob na pigilan siya. Sa pagtingin sa dalawang nawawalang figure, ang mga elder ng Immortal Show Clan ay nais ding lumapit. Patriarch, gusto mo ba talagang umalis ang batang ito ng ganito? Oo, sino ang babaeng iyon at bakit ito matatakot sa kanya? Needless to say, I will spare his life this time. Ngunit siya ay isang inabandu ng tao, at isang araw ay hiwain natin siya. Ang pinuno ng Sian Show Clan ay labis ding nalungkot, ngunit nang maisip niya ang pagkakakilanlan ni Yan ruyo, nakaramdam siya ng takot sa kanyang puso. Sa wakas ay lumabas na. Ngayon lang ako natakot ng mamatay. Nakahinga ng maluwag si Chin Xianer. Lamambat din ng gusto ang ekspresyon ni Guan Kanghai. Sobrang delikado talaga sa pagkakataong ito. Puti na lang at nakalabas sila ng ligtas, sa pag-iisip kung ano ang nakuha nila sa loob, lahat sila ay naghigpit ng kamao. Sa labas, maraming tao sa labas ng kawalan, na nananatili dito patuloy silang naghihintay. Sa sandaling ito, may sumigaw, tingnan mo, may lalabas mula sa harapan. Napatingin silang lahat, sino yun? Yung tatlong taong yun. Nagulat din sila nang makita nila si Lin Zuan at ang iba pa. Malakas na nag-away ang tatlong taong ito noon. Noong una, akala nila ay tiyak na mamamatay ang mga taong ito pagkapasok. Pero ngayon parang hindi na ganito. Ligtas na lumabas ang mga taong ito. Paanong nangyari ta? Nagulat ang ilang malalakas na lalaki ng mas matandang henerasyon. Wala bang aksyon ang Immortal Show Clan laban sa kanila? Anong nangyari? O, may ilang misteryosong pagkakakilanlan ba ang tatlong taong ito? Nakaharap sa mga titig ng mga taong ito, walang pakialam si Lin Suan at ang iba pa. Umalis sila sa himpapawid, ngunit sa sandaling ito, isang malamig na hininga ang hamarang sa kanilang daan. May naglalakas loob na umatake sa kanila, sino ito? Sumimangot si Lin Zuan. Naramdaman din ni Natshin Xianer at Guan Kang Hai na parang kaharap nila ang isang mabigat na kaaway. Ang hiningang ito ay may dalang malakas na kapangyarihan. Sa susunod na sandali, nakita nila ang tatlong figure na bumababa mula sa langit sa harap nila. Ang isa sa kanila ay ang lalaking nakaasol na robo na umatake kay Lin Zuan noon. Malamig niyang tiningnan si Lin Zuan. Boy, sa wakas ay lumabas ka. Ang taong naglibing sa Emperor Star. Ano, hindi pa ba sapat ang aral na itinuro ko sa iyo noong nakaraan? Tumingin si Lin Zuan sa lalaking may asol na damit. Pamantong hininga ang lalaking nakaasol na damit, huwag kang mayabang. Noong nakaraan, nasa lupain ka ng kawalan at hindi ka ng ahas na umatake ng buong lakas. Ngunit ngayong wala ka na, wala na kaming anumang pag-aalinlangan. Ang lalaking ito na may asul na damit ay tinatawag na Shinglan. Sa sandaling ito, malamig niyang sabi, ipapaalam ko sa iyo ang kahihinatnan ng pagkakasala sa atin. Ikaw lang. Napatingin si Lin Zuan sa kabilang partido na may halong panghahamak. Wala kang kalaban-laban para sa akin bago ka pumasok sa kanyan. Sa tingin mo ba ay makakalaban mo ako ngayon? Ikaw ang bubuli sa kapatid kong junior ha? sa sandaling ito, nagsalita ang isa pang figure sa tabi ni Xinglan. Ang aura sa kanyang katawan ay mas malakas kaysa kay Xinglan. Ito ang aking nakatatandang kapatid, si Dao Pu. Boy, patay ka na, ngini ni Xinglan sa gilid. Tumawa si Lin Zuan pagkatapos marinig ito. Luji ka, at hindi rin ganoon kagaling ang senior mong kapatid. Umalis ka na, kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Napabuntong hininga ang mga tao sa paligid niya nang marinig iyon. Ang batang ito ay talagang nangangahas na maging mayabang sa mga tao mula sa Emperor Burial Star. Napakawalang alam niya sa buhay at kamatayan. Sa unahan, nagtaas din ng malamig ng ngiti si Dao po sa gilid ng kanyang bibig. Masyado kang mayabang pero gusto kong makita kung may puhunan ka para maging mayabang. Nang bumaba ang kanyang boses, humakbang siya pasulong. Pagkatapos ay itinuro niya. diretsyong tumama sa kanya ang isang espada na may hindi matitinag na momentum. Grabe talaga ang kutsilyong ito. May mainit na hininga na pumupuno sa hangin. Saan man dumaan ang liwanag ng espada, patuloy na nabasag ang kawalan. Ang kapangyarihang iyon ay nagpabago ng ekspresyon ng mga malalakas na lalaki sa kanilang paligid. Maingat, napabulalas din si Natshin Shianer at Guan Kanghai. Sinabi ni Lin Zuan, huwag mag-alala, kakayanin ko ito. Isang hakbang siya pasulong at bumaril pasulong. Boom! Pinasag ng malakas na puwersa ang langit at lupa, at agad na nagsagupaan ang dalawa sa hangin. Piglang damaloy ang nakakatakot na enerhiya sa paligid. Nakablock ba ito? Nang makita ni Dao po na ang kabilang partido ay naglakas loob na makipagkumpetensya sa kanya, isang lamig ang lumitaw sa kanyang mga mata. Umisi siya, iwinagayway ang kanyang kamay, at isang mahabang kutsilyo ang direktang lumitaw sa kanyang kamay. Siya ay isang eskrimidor, at isang walang katulad na eskrimidor. Sa ibabaw ng mahabang kutsilyo, isang kamanghamanghang liwanag ang lumitaw, na parang liwanag ng bituin. Nagwawalis patungo kay Lin Zuan. Boom boom boom. Sobrang nakakatakot ang liwanag. Sa panahon ng pagkakabangga sa kamao ni Lin Zuan, Nahati ito at nagbuga ng nakakatakot na hininga. Tila susunugan nito ang kamao ni Lin Zuan. Anong kakila kilabot na liwanag ng espada? Sa likod nila, nagulat si Qin Xianer at ang dalawa. Napabuntong hininga rin ang mga tao sa paligid niya. Malamig na sumengot si Lin Zuan, ang kapangyarihan ng apoy ay kayang sunugin ang lahat. Ngunit hindi nito kayang saktan ang kanyang katawan. Sa malamig na singhot, hinawakan niya ang isang kamao sa kanyang kamay at tinangay ang libu-libong tropa. Ginamit niya ang Tiger Demon Fist. Isang dagandong na parang tigre ang umungal sa pagitan ng langit at lupa. Sa pagitan ng langit at lupa, lumitaw ang isang multo ng isang mabangis na tigre, na pumatay sa nakakatakot na liwanag ng espada. Kasabay nito, gumawa si Lin Zuan ng selyo sa kanyang palad, at lumabas ang Human King Seal. Para bang ang kamay ng isang diyos ay nanggaling sa sinaunang panahon, ito ay hamampas-pasulong. Napakapangit ng mukha ni Dawpo. Hindi niya inaasahan na mahaharangan ng kabilang partido ang liwanag ng kanyang espada. Hindi lamang iyon, ngunit maaari ka ring maglunsad ng isang counterattack. Ito ay hindi mabata para sa kanya. Sa isang galit na sigaw, ang napakalakas na kapangyarihan ay lumabas sa kanyang katawan. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang mga pagpapalang natamo ko sa Eternal Valley. Pagkatapos niyang magsalita, lumabas ang isang lubhang nakakatakot na aura mula sa kanyang katawan, na parabang ito ay malapit ng masira sa langit at lupa. Kunin mo ang aking kutsilyo. Galit siyang umungol, hinawakan ng dalawang kamay ang mahabang kutsilyo, at buong lakas niyang nilaslas iyon. Napakalakas. Hindi mabilang na mga tao ang sumigaw. Ang mga mag-aaral ni Qin ay lumiit din ng gusto, at natural na nakikita nila ang katakutan ng kutsilyong ito. Mukhang naintindihan na rin ng kabilang partido ang Invincible Sword. Napakalakas. Ano ang nakuha ng mga taong ito sa lupain ng kawalan? Ang mga tao sa paligid ay sobrang inggit. Nakaharap sa nakakagulat na liwanag ng espada, pinaikit din ni Lin Zuan ang kanyang mga mata. Gusto mo bang makipagkumpetensya sa kanya? hindi mo talaga alam kung paano mabuhay o mamatay. Pagkatapos ay hayaan mong tingnan ang mga biyayang natanggap ko. Pagkatapos magsalita, umungol siya ng galit. Isang sword energy ang namuo sa kanyang kamay, hinawakan niya ito, at pagkatapos ay naglaslas din pasulong. Invincible Sword, sa sandaling ito, ipinakita ni Lin Zuan na siya ay walang talo sa mundo. Ang enerhiya ng espada ay tumagus sa langit at lupa, na direktang pumapatay. Boom! Nagsalpukan ang mga espada at tumawid sa lahat ng direksyon, naglalaban ang dalawang puwersa. Mabilis na umatras ang lahat, maging si Xinglan at ang dalawa pa ay umatras sa malayo. Ang mukha ni Xinglan ay naging lubhang mabangis. Sa totoo lang, akala niya sa una ay madaling mapatay ng kanyang senior brother ang kalaban kapag kumilos na siya. Ngunit ngayon ay tila pagkatapos ng napakaraming galaw ay nakakalaban pa rin ang kalaban. Lalo na ang kanyang nakatatandang kapatid, pagkatapos na ipakita ang kanyang kakaibang kakayahan, ang kabilang partido ay hindi naman dehado. Kahit na ang kapangyarihan sa itaas ng sword energy ng kalaban ay mas malakas kaysa sa kanyang nakatatandang kapatid. Boom boom boom. Sa unahan, tila nagkaroon ng malaking pagkawasak, hindi mabilang na mga bakante ang nabasag. Pagkatapos ang espada ay napunit ng direkta at nahati sa dalawang bahagi mula sa gitna. Mabilis na lumiit ang mga mag-aaral ni dawpo at siya ay umatras kaagad, naging hindi mabilang na mga ilaw ng espada at kumalat sa lahat ng direksyon. Tumakbo siya sa siwang sa kawalan at umiwas sa suntok. Ang susunod na sandali, siya ay nag-walk out, ngunit ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Ang tebak na hindi matatalo malamig ang kanyang mukha at natural niyang nakikita na ang espada na ginamit ni Lin Zuan ay halos kapareho ng liwanag ng espada sa walang hanggang larangan ng digmaan Boy, mayroon kang ilang mga kasanayan. Ngunit hindi ko alam kung maaari mong pigilan ang aking lihim na kasanayan sa susunod na paglibing sa Emperor Star. Malinaw, gagamitin ni Dao po ang walang katulad na martial arts na natutunan niya mula sa Emperor Burial Star. Isang hakbang pasulong, siya ay umungal, at ang nakatatakot na batas ay nawala. Ang langit at ang lupa ay naghihiwalay. Sa harap, ang liwanag ay naging espada, na direktang hawak niya. Isang labis na marahas na aura ang nagmula sa itaas, na nagwawalis sa lahat ng direksyon. At ang kapangyarihan ng apoy na ito ay patuloy na nagmamadali. Five Winds Fierce Knife Malinaw, ito ay isang lubhang nakakatakot na kasanayan. Boom! Naputol ang espada, at ang nakakatakot na liwanag ng espada ay naging sanhi ng pagbabago ng lahat ng tao sa paligid, ang kanilang mga mukha. Ang espadang ito, walang sinuman sa huling yugto ng banal na Panginoon ang makakapigil nito. Seryoso na yata si Senior sa wakas. Pagkatapos ang labanan na ito ay maaaring matapos. Sa di kalayuan, tiningnan ni Xing Lan ang eksenang ito na may ngiti sa kanyang mga labi. Sa lalong madaling panahon, malalaman ng batang ito ang kahulugan ng kawalan ng pag-asa. Maglakas loob na mapipaglaban sa kanila, ito ay isang bagay lamang ng buhay at kamatayan. Ang lihim na kasanayan ng Emperor Burial Star. Umisi si Lin Zuan, gumawa ng selyo gamit ang kanyang palad, at ginawang muli ang Human King Sail. Habang umuusad ang kanyang mga palad, patuloy na nabasag ang kapangyarihan sa nakapalibot na langit at lupa. Nagbago ang ekspresyon ng lahat. Maging si Xinglan at ang iba pa na nanunuya sa malayo ay lumiit ng gusto ang kanilang mga mag-aaral. Boom! Sa pagitan ng langit at lupa, ang hangin at ulap ay nagbabago, na para bang lumitaw ang mga Diyos. Ang hininga na ito ay nagdulot ng hindi mabilang na mga tao na bumulalas. Sobrang nakakatakot. Anong uri ng mahiwagang kapangyarihan ang ginagamit ng lalaking ito? Natatakot ako na ang karamihan sa mga banal na lungsod ay walang mga mahiwagang kapangyarihan. Saan galing ang lalaking ito? Oo, bakit pakiramdam ko ay mas makapangyarihan ang martial arts na nakuha ng Burial Earth Star? Naghiyawan ang mga tao sa paligid niya. Sa di kalayuan, ang mukha ni Xinglan ay naging sobrang pangit din. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabi, ito ang tatak ng hari ng tao. Napakaraming martial arts ba talaga ang pinagkadalubhasaan ng batang ito sa walang hanggang larangan ng digmaan? Ito ay talagang hindi ka panipaniwala. Alam mo, pumasok din sila, at natural na nakita nila ito. Ang mga lihim na kasanayan sa labanan ay nagpapaingit din sa kanila. Gayunpaman, sa kanilang antas ng paglilinang at talento, imposibleng makamit ang gayong kakaibang kasanayan sa maikling panahon at ang kilabot na panggigipit na dala ng larangang iyon ay humadlang sa kanila na maunawaan ito ng mahabang panahon. Sa makatuwid, walang sinuman ang maaaring magpakita ng gayong kapangyarihan. Ngunit sa sandaling ito, ginawa ito ni Lin Zuan. Ang mga mag-aaral ng Tayback ay lumiit ng gusto, imposible. Isa lang itong ilusyon. Hindi ako naniniwala na kaya niyang talunin ang sword skills na pinapractice ko. Sa susunod na sandali, siya ay umungal ng galit. Ang mga kasanayan sa espada sa kanyang mga kamay ay ginamit sa mas malaking lawak. Boom! Sa pagitan ng langit at lupa, isang malaking liwanag ng espada ang tumawid. Muling umatras ang mga nasa paligid nila. Sa ganoong aura, ang banal na Panginoon ay magiging abo kaagad. Nahaharap sa isang nakakatakot na lihim na kasanayan, si Lin Zuan ay nag-atake ng malakas ang selyo ng hari ng tao ay ganap na sumabog. Boom! Ang mundo ay nanginginig sa ilalim ng palad na ito. Sa ilalim ng hindi mabilang nagulat na mga tingin, ang kakaibang kakayahan ng dalawa ay sa wakas ay muling nagbanggaan. Tulad ng libu-libong kulog ng sabay-sabay. Ang nakakagulat na kapangyarihan ay kumalat sa lahat ng direksyon. Sa sandaling ito, nabasag ang nakapaligid na lupa at gamulong ang langit. Isang puwersa ang direktang sumugod sa kalangitan, na nagbukas ng kawalan na pumuno sa kalangitan. Sa pagkakataong ito, ang lahat ay umatras pa. Maging ang mga tao sa Land of Nothingness ay lumabas upang panuulin ang labanan ng sunod-sunod nang makita nila ang eksenang ito. Nang makita nila ang sandaling ito, pareho silang nagulat. Sa oras na ito, sa liwanag ng langit, isang malamig na boses ang tumunog. Ang lihim na kasanayan ng Emperor Burial Star ay walang iba kundi ito. Pagkasabi noon, nahulog mula sa langit ang King Seal, na mas nakakatakot. Roar! Tila may boses ng dragon na umaalingaungaw sa pagitan ng langit at lupa. Pagkatapos ay may isang click, at muling lumitaw ang mga bitik sa malaking liwanag ng espada. Nang makita ang eksenang ito, lumiit ng gusto ang mga mag-aaral sa paligid niya. Imposible! Maging ang puso ni Shing ay nabuhayan, hindi kaya matatalo ang kanyang nakatatandang kapatid. Hindi siya makapaniwala. Sa pagkakataong ito, isa pang boses ang umalang-aungaw, Damn it, hindi ako magpapatalo. Ito ang tunog ng espada. Siya ay sumigaw ng galit, at ang sirang liwanag ng espada ay hindi kumalat, ngunit muling nagsama-sama, at kahit isang dugo, pulang ilaw ay lumitaw dito. Halatang gumagamit na siya ng mga secret technique at sinusunog pa ang dugo niya. Gusto niyang gamitin ang lahat ng kanyang lakas para gumawa ng isang nakakagulat na hampas. Oo nga, sa ilalim ng nakakabaliw na paghihimok na ito, ang Five Windfair Swords ay naging nakakatakot muli, at kahit isang liwanag ng espada ay naging limang ilaw ng espada sa pagitan ng langit at lupa. Takpan ang kawalan. Walang kwentang bata. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang pinakamalakas kung lihim na kasanayan. Patayin mo ako. Sa ilalim ng gayong marahas na pag-atake, kakaunti ang mga tao sa ilalim ng banal na hari ang makatiis nito. Huminga ang malalim si Lin Zuan, muling gumawa ng mga selyo sa kanyang mga palad, at isang malalim na boses ang lumabas. Bao Shanxiu, ang espasyo sa pagitan ng langit at lupa ay patuloy na nadudurog. Isang napakalaking bundok ang tila nakatagpo ng oras at kalawakan at lumilitaw sa itaas ng siyam na langit. Pagkatapos, nahulog ito ng husto. Boom! Pumukas ang lupa sa isang iglap, at ang mga taong iyon sa di kalayuan ay natangay din ng puwersa. Maraming tao ang nagsuka ng dugo. Kinilabutan sila, ano ito? Hindi kaya ilusyon ang malaking bundok na iyon? Bakit pakiramdam ko ay isang sagradong bundok? hindi mabilang na mga tao ang nasa hindi pangkaraniwang kahihiyan, ang kanilang mga mukha ay puno ng takot. Ito ang Bao Shan Seal. Nang makita ang eksenang ito, napabulalas din si Xinglan. Ang mga tao ng Immortal Show Clan ay natural na nakita din ito, at ang kanilang mga talukap ay pumikit ng gusto. damn it, sobrang lakas ng talent ng batang ito. Sa gulat na mga mata ng lahat, ang Mar Engel na sagradong bundok ay direktang bumagsak. Pumangga sa limang banal na kutsilyo. Piglang, isang napakalakas na puwersa ang muling lumabas, na umaagos sa lahat ng direksyon. Ngunit sa pagkakataong ito, ang liwanag ng limang espada ay hindi mablock sa isang iglap, at lahat sila ay nabasag. Dam! Paano kaya? Lubhang naging pangit ang mukha ni Dao Ano ito? Hindi pa niya ito nakita. Gayunpaman, ang pakiramdam na ang hininga na ito ay lubhang nakakatakot, na parang kaya nitong pigilan ang lahat. Nang mabasag ang ilaw ng limang espada, samuka siya ng dugo at namutla ang mukha. Sa susunod na sandali, siya ay umatras ng baliw. Gayunpaman, isang hakbang pa rin ang huli, ang bundok ay natatakpan sa kanyang likuran, at agad siyang nagsuka ng dugo at lumipad pabalik. Nabasag muna ang mga braso at naging blood mist, tapos nawala din ang kalahati ng katawan. Boom boom boom. Nagkaroon ng kaguluhan sa pagitan ng langit at lupa, sa loob ng mahabang panahon ay unti-unting naglaho ang multo ng sagradong bundok. Sa susunod na sandali, lahat ay tumingin ng mabuti. May banal na dugo na dumadaloy sa pagitan ng langit at lupa, at ito ay lubhang nakakatakot. Nasugatan ka ba? Nagulat ang lahat, lalo pang naikuyom ni Shingla ng kanyang mga kamau, at halos himateyan siya sa takot. Dahil nalaman niyang nasugatan ang kanyang nakatatandang kapatid at siya ay malubhang nasugatan, kalahati ng kanyang katawan ay nabali at siya ay nasa isang hindi pangkaraniwang kahihiyan sa sandaling ito. Ang mga tao ng Immortal Show Clan ay muling natigilan at nagkaroon ng katahimikan sa pagitan ng langit at lupa. Paanong nangyari 'ta? Nawala talaga ako. Hindi niya kayang isipin na matatalo siya ng mga langgam sa kanyang mga mata. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay lumakad na may bakas ng panunuya sa kanyang mga mata. Ang lihim na kasanayan ng Emperor Burial Star ay walang iba kundi ito. O ikaw ba ay masyadong basura upang ipakita ang kapangyarihan ng iyong mga natatanging kakayahan? Nakita nilang lahat ang multo ng larangan ng digmaan. Ngunit nalaman niyang tila mas malakas ang nilinang ng kabilang partido kaysa sa kanya. Posible bang mas mataas ang talento ng kabilang partido kaysa sa kanya? Anong biro? Bilang isang henyo mula sa Emperor Burial, hindi niya ito tatanggapin. Isang sampal sa mukha, at isang malakas na sampal sa mukha. Siya na palaging malayo ay tinapakan sa ilalim ng kanyang mga paa. Dahil dito nabasag ang kutsilyo at hindi na makayanan. Umisi din si Qin Shi'ar, gaano ba ako kalakas para isipin na naglakas loob akong harangin tayo. Parang ganito ngayon, umuso si Guan Kang Hai kahit na may ganoong antas ng paglilinang, maglalakas loob ba siyang hamanin si Brother Lin? Hindi ko talaga alam kung mabubuhay o mamamatay. Pumalik at magsanay para sa isa pang libong taon. Ah, damn it, papatayin kita at puputulan. Ang espada ay umaatungal sa langit. Lumipad din si Xinglan at isa pang tao. Lumapit sila sa malapit, malamig ang kanilang mga mukha at naglabas sila ng nakakatakot na aura. Ano, gusto mo bang gawin ito ng magkasama? Takot sa iyong kabiguan, tumingin sa dagat at huminga ng malamig, isang napakapangit na dagat ang lilito sa iyong katawan. Hindi pa ako talo. Sa oras na ito, muling tumayo si Dao Nabawi niya ang kanyang katawan at namutla ang kanyang mukha. Gayunpaman, ang isang pares ng mga mata ay sobrang pula ng dugo. Sa susunod na sandali, isang puwersa ang sumugod mula sa kanyang katawan at naging isang madugong mahabang kutsilyo. Utulin ito ng direkta. Matapos ang espadang ito ay laslas, ang mga batas ng siyam na langit at sampung lupa ay nasusunog. Sabay-sabay, kalahati ng dugo sa katawan ay nasunog kaagad ng kutsilyo. Ang dugong demonyo ay nilaslas ng isang baliw na espada. Isang mabangis na tunog ang umalang sa pagitan ng langit at lupa. Ulalas ni Xinglan at ng iba pa, gagamit ba sila ng ganitong uri ng trump card? Sumimangot din si Qin Xianer at Guan Kanghai. Natural na nararamdaman nila ang takot ng kutsilyong ito. Natatakot ako na nalampasan nito ang kaharian ng banal na panginoon. Natawa din si Lin Zuan, ano? Gusto mo bang magtrabaho ng gusto, ngunit mayroon ka bang mga kwalifikasyon? Boy, ikaw ay tiyak na mamatay. Ang kapangyarihan ng espadang ito ay higit pa sa kapangyarihan ng banal na hari. Maliban kung ikaw ay isang banal na hari. Kung hindi, mamatay na lang. Sa sandaling matapos siyang magsalita, ang dagwang mahabang kutsilyo ay direktang lumipad sa walang kapantay na bilis. Sa isang iglap, sila ay nasa itaas ni Lin Suan at ang tatlo nag pa, nagvali pababa mula sa langit. Nabasag ang lupa, at ang nakapalibot na kawalan ay agad na naging isang black hole. Mamamatay na ang batang ito sa wakas. Muling naglabas ng mabangis ng iti ang bibig ni Xinglan. Pagamat sa pagkakataong ito, malubhang nasugatan ang kanyang nakatatandang kapatid, ngunit ano? Ang kayang pumatay ng kalaban ay nagpapakitang malakas pa rin sila. Ang kabilang partido ay langgam pa rin, at imposibleng mabaligtad. Nagtawanan din ang mga tao ng Immortal Show Clan. Gusto na nilang kumilos. paman, wala silang pagkakataon noon, at ngayon ay maaari nilang panuurin ang kabilang partido na bumagsak sa kanilang sariling mga mata, na nagpapasama sa kanila. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay malamig na bamantong hininga. Ang Spear of Destruction ay lumipad palabas at hinawakan niya. Isang strike, ang langit at ang lupa ay naghihiwalay. Boom boom boom, ang itim na demonyong enerhiya ay tumagos at bumangga sa dagwang demonyong kutsilyo. Biglang, nagkaroon ng nakakagulat na pagsabog ng pagkawasak. Sa susunod na sandali, ang dagwang magic na kutsilyo ay muling nabasag at naging isang dagat ng dugo, na kumalat sa lahat ng direksyon. Ang tunog na ito ay parang libu-libong kulog. Paano kaya? Napatulala si Xing Lan, at ang mga tao ng Xian Clan ay natigilan din. Piglang lumiit ang mga mag-aaral ni Dao Po at nanatili siya roon. Sa susunod na sandali, siya ay umindayog at lumipad palabas. Direkta itong tinusok ng isang itim na sibat. Ito. Ganap na natigilan si Dawpo. Ang sandaling ngayon ay ang kanyang pinakamakapangyarihang trump card na maaaring pumatay sa sinumang santo. Dahil ipinaglaban niya ito sa halaga ng kanyang dugo at buhay. Pero kahit ganoon, bigo siyang sakta ng kabilang partido, sa halip ay pinasok na naman siya ng kabilang partido. Damn it. Why on earth? Ang matinding sakit ay nagpabalik sa kanya sa realidad. Naramdaman ang nakakatakot na aura na nagmumula sa harapan, ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Ang hininga ng Santong Hari. Damn it, ito ang sandata ng Saint King. Malamig na tumawa si Lin Zuan, sa tingin mo ba ikaw lang ang may trump card? Sa aking palagay, isa kang langgam. Hinawakan niya ang Spear of Destruction at itinaas sa ere ang kalaban. Patuloy na tumutulo ang dugo. Sa ibaba, ito ay naging isang malaking rift valley, at ang mga tao sa paligid ay nagulat. Galit na umungol si Xinglan, damn it, let my senior brother go. Kung maglakas loob kang sakta ng kuya ko, patay ka. Isa pang tao ang umungal. Sabi din ni Dao Pu, boy, saktan mo ako, sa tingin mo ba matatapos ka okay? Kami, ang mga tao mula sa Burial Emperor Star, ay papatayin ka. Malamig na ngumuso si Lin Zuan, naglakas loob pa rin siyang takutin ako. Sa tingin mo ba hindi ako maglakas loob na patayin ka? Sa isang alo ng matinding pagkawasak, ang katawan ng kalaban ay biglang nagkapira-piraso. Ang ambo ng dugo na pumuno sa kalangitan ay gustong tumakas kasama ang kanyang kaluluwa, ngunit ginamit ni Lin Zuan ang Tai Chi upang direktang makuha ito. Ang diagram ng Tai Chi ay nahulog, na bumubuo ng isang puwang at nakalock ang kabilang partido. Maglakas loob ka bang patayin ako? Si Dao po ay umungal ng malakas. Sinabi ni Lin Zuan, hindi, ngunit mabuti, mayroong isang sitwasyon na tinatawag na mas masahol pa sa kamatayan ng buhay. Kung wala na ang iyong paglilinang, titignan ko, paano ka pa rin magiging mayabang? Ano, ang lakas ng loob mong sirain ng aking paglilinang? Umuungol si Dao po, talagang natakot siya. Ako ang naglibing sa Emperor Star. Kung hinawakan mo ako, alam mo ba kung ano ang mangyayari? Umisi si Lin Zuan, ngayon alam ko na natatakot ako, huli na ang lahat. Kahit wala akong ginagawa sayo, sa tingin mo kaya mo akong bitawan. Sa kasong ito, wala akong pakialam na turuan ka ng leksyon isa rin itong magandang paraan para ipaalam sa inyo na mga tao mula sa Emperor Burial Star na may ilang mga tao na hindi ninyo kayang guluhin. Pagkatapos sabihin iyon, ikanaway ni Lin Zuan ang kanyang kamay, at lumipad palabas ang isang hugis dragon na enerhiya ng espada, na direktang tumakip sa ambon ng dugo at kaluluwa ng kalaban. Ang kapangyarihan ng Dragon Sword Soul ay kayang sirain ang lahat at tuluyang masira ang cultivation level ng kalaban. Ah! Matapos bumalik ang sword energy, binawi ni Lin Zuan ang Taiji diagram. Ang ambon ng dugo sa buong langit ay namuupabalik sa hugis ng espada. Sa sandaling ito, siya ay labis na napahiya. Nakakabaliw na dagandong, ang aking paglilinang, ang aking lakas. Damn it, sinira mo talaga ako. Ano? Galit na galit si Xinglan. Gustong kumilos ng dalawa. Sa di kalayuan, may mga taong kumikislap. Ang mga taong iyon mula sa Immortal Show Clan ay lumabas din. Sinabi ni Lin Zuan, kung sino man ang maglakas loob na lumapit, bibigyan ko siya ng kapalaran na mas masahol pa sa kutsilyo. Ang Spear of Great Destruction ay namumulaklak, at ang nakatatakot na kapangyarihan ay bumalot sa mundo. Kuminto ang lahat, ang mga sandata ng Santo Hari, sa mga kamay ng gayong malakas na tao, natatakot ako na maliban kung ang tunay na Haring Santo ay kumilos, Walang sinuman ang makakagawa ng anuman sa isa. Tumingin si Lin Zuan kay Xinglan at malamig na sinabi, "Bumalik at sabihin sa iyo ang tungkol sa Emperor Burial Star. Ang kamay ko ang gumalaw. Kung hindi ka kumbinsido, lumapit ka sa akin. Kung maglakas-loob kang atakihin ang aking mga kaibigan o mga tao sa paligid ko, sinisigurado kong pagsisisihan mo ito." Terena Pagkatapos sabihin iyon, direktang dinala ni Lin Zuan si Nachin Shioner at Guan Kanghai sa hangin, na winasak ang kawalan. Walang nang ahas na pigilan ang buong proseso. Pagkaalis ni Lin Zuan, ang mga taong ito ay nakahinga ng maluwag, at pagkatapos ay bumulala silang lahat. Napakalakas, kaya nitong talunin ang lahat. Oo, pakiramdam ko ay para siyang Diyos ng digmaan. Ito ang batang emperador hindi mabilang na mga boses ng talakayan ng umalang-aungaw, ngunit ang mga mukha ng mga naglibing sa Emperor Star ay sobrang pangit. Bawiin mo ako dali, hindi ko siya bibitawan. Umuungol din si Dao po. Mabilis ding kinuha ni Xing Lan ang kutsilyo para basagin ang kawalan, at mabilis na umalis. Pumalik si Lin Zuan sa Yao Chi upang tingnan ang sitwasyon ng mga banal na haring ito. Ang mga banal na haring iyon ay umalis na sa sandaling ito, Maging ang banal na hari ng Uswang ay wala rito. Nagulat ito kay Lin Zuan, ano ang nangyayari? Ang banal na panginoon ng Yao Chi ay lumabas at sinabi, ang mga sugat ng mga taong ito ay halos gumaling, at tila may apurahang nangyari na naman. Kaya umalis ang mga taong ito. Anong nangyari? Nagulat si Lin Zuan. Hindi niya alam. Gayunpaman, nakatanggap siya ng isa pang balita, iyon ay, si Dark Red Shen at iba pa ay bumalik din. Pumunta pa ako dito para hanapin siya. Nandito ba sila? Masaya si Lin Zuan para madala niya ang mga taong ito sa Emperor Burial Star. Handa na si Lin Zuan na bumalik sa templo. Pagkabalik, hiniling niya sa mga tao sa templo na hanapin ang madilim na pulang dragon at iba pa, at hiniling sa mga taong ito na bumalik kaagad. Pagkatapos ng lahat, ang oras hanggang sa pagpasok sa Emperor Burial Star ay napakaikli na sa malakas na kapangyarihan ng templo, nagsimula akong maghanap at magpadala ng mga mensahe. Wow, anak, anong ginagawa mo? Nasa treasure hunt ako. Kung may mangyari, huwag mo akong ipagpaliban. Nang dumating ang madilim na pulang dragon, sumigaw siya. Sinabi rin ni Poloka, tungkol sa bata, bilasan mo at samahan mo ako, mahal ko. Pagkarating niya, tinuon niya si Lin Zuan. Boy, how dare you bully me before? Tingnan mo kung paano ako maghihiganti ngayon. Nakapasok na siya sa ilang lugar kasama ang Dark Red Dragon noon, at ang kanyang lakas ay tumaas ng gusto. Ngayong dumating siya rito, gusto niya talagang kumilos laban kay Lin Zuan. Ang Poloka ay tumawa hanggang sa langit, at isang napakalakas na tinig ang lumipad, na sumasakop sa langit at sa lupa, tulad ng tinig ng langit. Walang pakialam si Lin Zuan, sinampal lang niya ang selyo ng hari ng tao at pinunit ang mga batas ng tunog na ito. Pagkatapos ay mayroong isa pang mountain holding cell, na ganap na pinipigilan ang poloka Sa dalawang galaw, natamba ang poloka Doon ay napabulalas siya, wow, anong klaseng mahiwagang kapangyarihan ito. Napakalakas. Nagulat din ang madilim na pulang dragon. Boy, naging napakalakas mo na ba? sa tingin ko, kakaunti lang ang mga tao sa mga holy masters na kalaban mo. Sa pasulong, iyon ang lakas ng banal na hari. Hindi ka magiging kapanipaniwala na makakalaban mo ang banal na hari. Dapat itong ang nawawalang sinaunang apat na selyo. Talagang nakakagulat na kilala mo ang dalawa sa kanila. Dumating ang isa pang tawa, at pagkatapos ay lumutang si Heishan, na nakasuot ng itim na damit, at ang mensahe sa kanyang katawan ay naging mas misteryoso. Nagulat si Lin Zuan. Nahuli niya ang Snow White Monkey, binigyan siya ng ilang espiritual na prutas, at sabay na sinabi, ikaw, bakit pakiramdam ko mas lumakas ka? Hindi ba ikaw ay isang natitirang kaluluwa? Maaari rin ba tayong magsanay sa paglilinang? Siyempre, ayokong isipin kung sino ako. Ang Montenegro ay mukhang mayabang. Dumating din si Beyao. Laking gulat niya nang makita niya ang lakas ni Lin Zuan. Akala ba niya noon ay malalampasan ka niya? Hindi ko inaasahan na may kukumpara ulit ako sa iyo ngayon. Isang grupo ng mga tao ang nagsama-sama at tuwang-tuwa. Kiniling ni Lin Zuan sa templo na manghuli ng ilang demonyong hayop sa antas ng demonyong santo at direktang dalhin sila para sa hapunan. Pagkatapos ay nagsimula silang mag-usap tungkol sa kanilang mga karanasan nang marinig nila na si Lin Zuan ay lumahok sa Holy Heaven Discussion at nakuha ang kwalifikasyon para mamuno sa Burial Emperor Star, nanlaki ang kanilang mga mata sa inggit. Sinabi rin ng Montenegro, okay, mabubuksan na ba sa wakas? Bukhang oras na para ilibing ang Emperor Star. Pupunta rin ang iyong lalaki, ngunit paano ka pupunta? Nagulat si Lin Zuan. Mahiwagang umiti si Heishan, don't worry about this, I will naturally have a way. Ngunit, sa tingin ko ay hindi ganoon kadali para sa iyo na makapasok sa Emperor Burial Star. Anong ibig sabihin? Si Lin Zuan ay nalilito. Sinabi ni he Shan na dahil lumabas na ang mundo ng mga tao, natatakot ako na hindi sila susuko. Sa huling yugto, tiyak na sa sila ng baliw. Kaya, dapat kang maging mas maingat. Pukod dito, ang Emperor Burial Star ay mas nakakatakot kaysa sa iyong inaakala. Pagkatapos pumunta doon, hindi ko alam kung ito ay isang pagpapala o isang sumpa. Ano ang ibig sabihin nito? Nagtanong din si Toad Rainbow Shenlong at ang iba pa. Gayunpaman, umiling si Heishan at sinabing, wala lang. May ilang bagay na hindi ko masasabi sa iyo ng maaga, kung hindi ay mawawala ang kahulugan ng pagpasok sa Emperor Burial Star. Bahala ka! Ngunit ano ang tungkol sa mga gawain ng tao? Matutulungan kita, pagkatapos ng lahat, ako rin ay hindi nasisiyahan sa mga taong iyon. Mukhang dapat may labanan. Well, bakit hindi samantalahin ang huling pagkakataon at magkaroon ng isang mapagpasyang labanan sa mundo ng mga tao? Hindi natin kailangan. Sa tingin ko nagsimula na ang Shinto League sa pagpaplano. Sinabi ng Montenegro, sa oras na ito, lumapit si Peacock at nagsabi, Palas Master, may isang tao sa labas na humihiling na makita ka, na nagsasabing si Qin Shi'ar ang gustong makita ka. Darating siya. Papasukin mo siya. Nagulat si Lin Zuan, kanina lang sila naghiwalay, bakit bumalik si Qin Xian'er? Hindi nagtagal, isang sinag ng liwanag ang pumutol sa kawalan at dumating sa malapit. Lin Zuan, kailangan mo akong tulungan. Umiyak pa si Qin Shi'ar. Nagulat si Lin Zuan, anong nangyari? Sinabi ni Chin Xioner, nasa panganib ang aking Panginoon. Nasa panganib ba ang Moon Saint King? Nagulat si Lin Zuan. May gumawa ba nito sa mundo ng mga tao? Umiling si Chin Xioner. Ano ang nangyari? Sabihin sa akin ng detalyado. Sunod, may sinabi si Chin Xioner. Pagkatapos marinig ito, nagulat din si Lin Zuan. Ito ay lumalabas na ito ay isang bagay ng pangalawang larangan ng bituin. Ang Heihuan Palace ay palaging kinokontrol ni Saint King Guanyu, ngunit si Saint King Guanyu ay may kaaway, at iyon ay ang kanyang nakababatang kapatid na babae, si Zayo. Katulad nito, siya rin ay isang napaka na pigira, ang kalaban ay naipit sa kaharian ng kalahating hakbang na Holy King, isang hakbang lamang ang layo mula sa tunay na Holy King. Ngunit sa daan-daang o libu taon, walang matagumpay na tagumpay, at ang lahat ay naging mapayapa. Pagamat nagkaroon ng ilang paghaharap, hindi nagalala si Saint King Guanyo. Ngunit ngayon, dinala ni Saint King Guanyo ang henyo sa totoong mundo ng mga espiritu, at nasugatan siya noon. Sa kabilang panig, ang kanyang nakababatang kapatid na babae sa Hehun Hall, si Zayou, ay pumasok at naging banal na hari. At direkta niyang kinokontrol ang banal na lungsod at gusto pa niyang patayin ang banal na Haring Guanyo. Hindi alam ni Saint King Guanyo ang tungkol dito, pagkabalik niya sa banal na lungsod, bigla siyang inatake. Dagdag pa rito, siya ay isinumpa at nilaso ng laso ng dakilang bangkay ng santo. Pagamat nakabawi siya, ang kanyang lakas ay wala pa sa pinakamataas. Nakulong ako saglit, at natakot ako na nasa panganib ang buhay ko. Napakunot ang noon ni Lin Suan pagkatapos marinig ito. Bigla niyang naalala ang babaeng si Yushi nang lumakas ang lakas ng kalaban, namataan siya ng isang malaking putok sa Hehuan Palace at nadala siya. Ngayon tila siya na ang half-step Saint King. Ito ay orihinal na usapin lamang ng Hehuan Palace, kaya hindi madali para sa mga ordinaryong tao na pangalagaan ito. Gayunpaman, si Lin Zuan at Qin Xianer ay may kakaibang relasyon, at si Saint King Guanyu ay kakampiri nila noon. Sa makatuwid, nagpasya si Lin Zuan na tumulong. Kaya't sinabi niya, huwag mag-alala, tutulungan kitang mag sa ilang mga sitwasyon, at pagkatapos ay sinimulan niyang ipikit ang kanyang mga mata at gumawa ng mga selyo gamit ang kanyang mga kamay. Naglagay siya ng marka sa kaluluwa ni Yushi, kaya natural niyang makontak siya. Sure enough, hindi nagtagal ay nakatanggap siya ng tugon. Ito ay ang balita mula sa concubine Yushi. Pagkatapos marinig ang balita, biglang iminulat ni Lin Zuan ang kanyang mga mata, ang kanyang mukha ay naging sobrang solemn na. Ano ang problema ng batang lalaki? Tanong ni Dark Rainbow Shenlong at ng iba pa. Sinabi ni Lin Zuan na hindi maganda ang sitwasyon, natatakot ako na hindi lang ito ang usapin ng Heihuan Palace. Ano yan? Namumutla din si Jin Xiaor. Ngayon ay wala siyang ideya kung ano ang nangyari sa Second Star Realm. Sinabi ni Lin Zuan, Ayon sa impormasyong nakuha ko, ang biglaang tagumpay ng Half-step Saint King ay tila hindi sinasadya. Pero may lihim na tumutulong. Sinasabi na bago ang pambihirang tagumpay, ang Silver Corpse Holy King ng Underworld Palace ay naroon at nanatili doon at umalis lamang pagkatapos ng pambihirang tagumpay. Hindi kaya dumating siya para tumulong. Nagulat din ang Pulaka. Namilog ang mga mata ni Heshan at sinabi niya, Ayon sa sinasabi mo, ang Silver Corpse Holy King ay may koneksyon sa lahat ng tao sa mundo. Parang may lihim na ginagawa ang mundo. Tila nais nilang gamitin ang pamamaraang ito upang makakuha muli ng isang banal na lungsod upang mapahusay ang kanilang lakas. Oo, tumanggaw si Lin Zuan, at pagkatapos ay sinabi niya na ang mga tao sa mundong ito ay hindi dapat pahintulutang magtagumpay. Dapat nating tulungan si Saint King Closed Moon. Pupunta ako sa Yaochi Holy Land at sasabihin sa Holy Master of Yaochi na makipag-ugnayan sa mga Holy Kings na iyon at mabilis na bumalik sa Second Star Realm. Kung hindi, kung gagamitin niya ang pamamaraang ito, ang kanyang banal na lungsod ay nasa panganib. Susunod, nagsimulang kumilo si Lin Zuan. Hindi nagtagal ay bumalik siya mula sa banal na lupain ng Yaochi, pagkatapos ay bumalik sa templo at sinabi, tayo na, kailangan nating mabilis na pumunta sa pangalawang kaharian ng bituin. Hindi siya nagdala ng masyadong maraming tao, total magkakaroon ng labanan sa antas ng Holy King. Ang bilang ng mga tao ay wala ng gaanong kalamangan. Mabilis na kumilo si Lin Zuan, Shan at ang iba pa. Kinuha nila ang super teleporter para mag-teleport. Kasabay nito, sa kabilang panig, ang banal na Panginoon ng Yao Qi ay nagsimula ring makipag-ugnayan sa iba pang mga banal na hari. Ang pangalawang kaharian ng Astral. Ang pangalawang mundo ng bituin sa sandaling ito ay labis ding nabigla. Dahil natuklasan nila na isa pang nakakagulat na pangyayari ang nangyari. Nawala ang lungsod ng Wuswang noon, at pagkatapos ay napinsala ng gusto ang Huangquan Palace. Ang mga bagay na ito ay nakakagulat. Ngayon, ang mga banal na lungsod ay nagbago muli. Ang balitang ito ay nagmula sa Heihuan Palace. Sinasabing ang Heihuan Palace ay nagbago ng kanyang Holy Master. Ang original na Saint King of Closed Moon ay pinalitan ng Saint King of Purple Moon, at muli niyang pinamunuan ang mundo. Ito ang ikinagulat ng lahat. Ano ang nangyayari? Pumagsak na ba ang orihinal na Holy King? Ilang sandali pa ay pinag-uusapan ito ng lahat. At ang mga tao sa Heihuan Hall ay mas nagulat. Ang ilang mga tao ay lumaban at hindi payag, at pinigilan ng pilit. Nang sumiklab ang digmaan, maraming tao ang tumakas, at mas maraming tao ang direktang nakulong. Sumuko o mapatay, masasabing lubhang kritikal ang sitwasyon. Sa pangunahing bulwagan, nakatayo doon ang isang figure na nakasuot ng kulay ube. Nakasuot siya ng korona sa kanyang ulo, na may walang katapusang kabangisan sa kanyang mga mata. Siya ang Purple Moon Saint King. Sa sandaling ito, maraming figure ang nakatayo sa harap. Ang ilan sa mga figure na ito ay orihinal na kanyang mga tauhan. Ang ilan sa kanila ay pumunta rito upang humingi ng kanlungan, at lahat sila ngayon ay sumusunod sa kanyang mga utos. Nakatayo rin sa gitna nila si Kankyabai Nushi. Tanong ng Purple Moon Saint King, wala pa bang balita tungkol sa Guanyu Saint King? Magsumbong sa Holy King, hindi pa. Hindi ko alam kung saan siya nagtatago. Nalason siya noon at hindi na siya tuluyang gumaling bago siya dumating, nagplano kami at inatake siya. Kung ikaw ay malubhang nasugatan, saan ka maaaring tumakbo? Sell all the subordinate worlds for me, I will give her no way para makatakas. Napakaganda ng mood ng Purple Moon Saint King dahil nararamdaman niyang hindi man lang nagdulot ng anumang banta sa kanya ang kanyang nakatatandang kapatid na babae. Napakatagal niyang hinintay ang araw na ito. Okay, tumayo kayong lahat at patuloy na maghanap ng balita. Kapag nahanap mo na sila, abisuhan mo agad ako. Pangalawa, bilasan mong sumuko ang mga iyon. Kung talagang hindi sila sumuko, patayin mo sila ng diretsyo at hayaang masira ang kanilang mga puso at kaluluwa. Hindi nagtagal ay lumabas ang mga taong ito upang kumilos, at tanging ang Purple Moon Saint King ang naiwan sa bulwagan. Sa sandaling ito, bumukas ang kawalan sa kanyang likuran, at isang figure ang lumabas at malamig na sinabi. Ginawa ko ito para sa iyo, dapat mo bang tuparin ang iyong pangako? Inalis ng Purple Moon Saint King ang kanyang ngiti at sinabing, bakit ka nababalisa? Hindi pa tapos ang usapin. Gusto kong makita ng sarili kong mga mata na nawasak ang puso at kaluluwa ng aking mabuting nakatatandang kapatid. Ang malamig na boses ay umalingaungaw sa bulwagan. At kasabay nito, sa pangalawang kaharian ng bituin, isang malaking puyo ng kalawakan ang lumitaw. Pagkatapos ay lumitaw ang ilang mga figure, ito ay si Lin Zuan at iba pa. Sa wakas ay bumalik, huminga ng malalim si Lin Zuan. Si Qin Shiar ay labis na nababalisa. Sinabi niya, hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Sabi ni Lin Zuan, magtanong ka lang at malalaman mo. Hindi nagtagal, nagtanong ako tungkol sa balita at nalaman ko na ang mundo kung saan matatagpuan ang Heihuan palas at ang mga nakapalibot na kaakibat na mundo ay nabuklod na lahat. Walang paraan upang sabihin kung ano ang nangyayari sa loob. Ang mukha ni Qin Shi'er ay naging sobrang pangit. Hindi maganda. Tila na-control na niya ang buong banal na lungsod. Kahit na ang mga mundong iyon ay dapat sumunod sa kanyang mga utos. Kung magpapatuloy ito, natatakot ako na ang lahat ng ating mga tao ay masisira. Tumingin muna tayo sa paligid at maghintay ng pagkakataon. I have already informed those holy kings I think that holy kings are definitely not ignore it. Lumipad sila pasulong at hindi nagtagal ay nakarating sila sa Heyuan Hall. Mayroon talagang walang katulad na porma sayon na nagbabantay sa harapan na puno ng nakakatakot na aura ang buong mabituwing kalangitan, na ginagawang imposible para sa mga tao na sumulong. Napakalaking kapangyarihan, bulalas ni Dark Red Shenlong at ng iba pa, habang kumikislap ang mga mata ni Hei Shan at lumitaw ang isang ngiti sa gilid ng kanyang bibig. May paraan ako para makapasok. Nang marinig ito, si Lin Zuan ay natigilan, habang si Qin Xianer ay natuwa. Totoo ba ito, senior, mangyaring kumilos ng mabilis? Sabi ni Hei Shan, ayos lang daw na kumilos, pero may mga kailangan din naman ako. Kung mapayapa ang lahat sa Hei Hall, wala akong tutol. Ngunit kung ikaw, palasyo ng Hei ay talagang nakipag-away at ang mundo ay nawasak, kung gayon maaari akong kumilos at humiram ng isang bagay. Pahiram ng isang bagay, natigilan si Qin Shiar at hindi alam ang sasabihin. Siya ay lubhang nababalisa ngayon. Sinabi niya, Senyor, mangyaring kumilos. Kapag nagtagumpay ito, ako, ang palasyo ng Heihuan, ay magpapasalamat. Kung ano ang kailangan ng senior, ibibigay namin ni Wondian sa kanya gamit ang dalawang kamay. Napakabuti, tumango si Montenegro. Kumunot ang nuu ni Lin Zuan, anong plano mo, matandang lalaki? Mahiwagang umiti si Heishan, okay, boy, master ka rin ng formations, at andito ang dragon para tumulong. Pupunitin ko ang porma sayon at pumasok na tayo. Sumunod, kumilos ang Black Mountain, Lin Zuan, at Dark Red Dragon. Silang tatlo ay lahat ng Formation Masters, kasama si Hei Shan, ang natitirang kaluluwa ng Great Sage, at si Lin Zuan ay may hawak na sandata ng Holy King sa kanyang kamay, kaya pinunit nila ang isang sulok ng formation. Tahimik siyang naglakad papasok. Pagkapasok, sumimangot si Lin Zuan dahil may malakas na amoy ng dugo sa loob. pulang pula ang langit halatang may gyera noon. Namutla ang mukha ni Qin Xianer at Halus Himitian. Hindi na kailangang isipin ang nakakagulat na labanan na nangyari dito noon. Hindi ko alam kung gaano karaming mga mahuhusay na tao ang nahulog. Pagkapasok, nagulat ang lahat, mukhang kailangan nilang hanapin kung saan unang naroon ang Holy King Guanyo. Napatingin ang lahat kay Jin Xianer. Sabi ni Jin Xianer, hindi ko rin alam kung nasaan ito. Walang ibang paraan. Huminga ng malalim si Lin Zuan at sinabing, gagawin ko. Ginamit niya ang kanyang soul mark para makipag-ugnayan kay Kangkebain Shi at nakuha ang balita. Nalaman niyang hindi rin alam ni Kangkebain Shi ang tungkol dito, at maging ang lahat ay hinahanap si Holy King Guanyo. Sinabi ni Lin Zuan, si Saint King Guanyu ay nasugatan at nagplano, at ngayon ay nagtatago. Walang ideya kung saan ito. Ngunit malinaw naman, siya ay nakulong, kaya mabilis namin siyang natagpuan. Kasabay nito, posibleng mayroong higit sa isang banal na hari dito, kaya mas mabuting magpatuloy tayo ng may pag-iingat. Hindi bababasa, mas mabuting hindi na sila matuklasan hanggang sa dumating si Wu Suang Holy King at iba pa. Pumisita din si Lin Suan sa banal na lungsod. Dati, pumunta sila ni Fu Hangai sa Huangquan Palace. Ngunit may mga kondisyon sa oras na iyon. Ang Silver Corpse Holy King ay wala doon sa oras na iyon, at ang isang malaking bilang ng mga masters mula sa Underworld Palace ay umalis na rin, kaya sila ay nakalusot palihim. Ngunit sa pagkakataong ito, ang banal na hari ay narito, at mayroong higit sa isa, kaya dapat silang maging maingat. Pinuksan ni Lin Zuan ang Divine Eyes of Heaven at tumingin sa kabuuan. Nakita niya ang ilang espesyal na kapangyarihan na siyang aura ng banal na hari. Pinangunahan ni Lin Zuan ang daan patungo sa Heyuan Hall. Bilang isang banal na lungsod, ang palasyo ng Heyuan ay sumasakop sa maraming mundo. Ngayon, kung gusto nilang maghanap dito, para itong naghahanap ng karayom sa isang dayami sa kabutihang palad, ang Chanji Divine Eyes ay lubhang mahiwaga, kaya sila ay nakalakad sa pangkalahatang direksyon. Nag-evolve sila bilang mga disipulo ng Heihuan Hall at mabilis na lumipad, ngunit sa huli ay nakilala nila ang taong kasama nila. Ito ay isang pangkat na may humigit kumulang limampung katao, at hinahanap din nila ang banal na hari ng sarado na buwan. Sa sandaling ito, nang makita nila si Lin Zuan at ang iba pa, sumimangot sila, sino ka? Inutusan kaming hanapin si Holy King Guanyo, sinabi ni Lin Zuan sa malalim na boses. Siya ngayon ay nagpapanggap na isang disipulo ng Heihuan Hall. Gayunpaman, sinabi ng Daoist sa harap, sinong elder ang kinabibilangan mo? Natural na hindi makasagot si Lin Zuan, kaya hindi siya sumagot. Sa halip, ikanaway niya ang kanyang kamay, at biglang napuno ng hangin ang nakakatakot na enerhiya ng espada. Diretso niyang tinadtad, Pinalot ng enerhiya ng espada ang mga nasa harapan. Kamatayan sa korte. Kalit na sumigaw ang mga taong iyon at gustong lumaban, ngunit paano sila magiging kalaban ni Lin Zuan? Sa ilalim ng espadang ito, mahigit dalawampung katao ang naging ambon ng dugo. Nawasak agad. Nagulat ang mga tao sa paligid. Ang pagpatay ng higit sa dalawampung santo gamit ang isang espada, nakakatakot ito. Damn it, may kaaway na papasok. Gusto nilang umungol, ngunit sa pagitan ng langit at lupa, ang Porma Sion ay kumikislap, at ang madilim na pulang dragon ay nanunuya sa Porma Sion, at ito ay nasa depensa na. Gusto mong magpadala ng mensahe, imposible. Tumalun din ang Toloka, at alang-alang sa akin, kumilos silang dalawa at pinatay ang lahat ng tao sa harap nila. Umalis muli, bagamat ang mga taong napatay ay ang mga tao mula sa Heihuan Palace, hindi siya pinigilan ni Chin Shianer dahil ang mga taong ito ay, sa totoo lang, ang kanilang mga kaaway. Personal ding kumilos si Chin Shianer. Sumunod, bumilis ang lahat, at nararamdaman niya na ang mga taong iyon ay hinahabol din ang aura ng banal na hari. Naghahanap nang, kung may makakita sa kanya mula sa Purple Moon Saint King, ang Close Moon Saint King ay nasa malaking panganib. Sumunod, nakasagupa din nila muli ang ilang mga kaaway at gumawa sila ng malakas na aksyon upang patayin ang mga taong iyon. Gayunpaman, sa oras na ito, napuno ng nakapaligid na fog ang hangin na direktang humaharang sa buong parking space. Daan-daang figure ang lumitaw sa kanilang paligid. Nakasuot sila ng malamig na baluti, at ang kanilang mga aura ay nakakatakot, na sumasakop sa paligid sa isang iglap. Isang malamig na boses ang umalingaungaw sa pagitan ng langit at lupa. Natuklasan ka na ba? Sumimangot ang dark red na divine dragon, at ang snow white na maliit na unggoy ay nagmulat ng kanyang malalaking mata, naguguluhan din. Hindi dapat, si Lin Zuan ay parehong nalilito. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Qin Xiar, nako, natatakot ako na nakita nila akong darating. Oo naman, malamig na sinabi ng isang lalaki sa langit, Qin Xiar, na hulaan namin na babalik ka ng palihim, Ngunit hindi namin inaasahan na talagang babalik ka. Ano, gusto mo bang hanapin ang iyong Panginoon? Walang kwenta, grabe ang sugat niya, kaya mas mabuting lumapit ka sa amin ng masunurin. Baka kung maganda ang mood ko, kaya pa kitang buhayin. Kung hindi, ipapaalam ko sa iyo kung ano ang mas masahol pa sa buhay kaysa sa kamatayan. Lahat ng mga tao sa paligid nila ay nanunuya. Daan-daang tao ang nasa gilid nila at kakaunti lang ang nasa kabilang side. Napakalaki talaga ng agwat. Hindi nila sineseryoso ang mga taong ito. Malamig na bamantong hininga si Qin Xiar matapos itong marinig, at ang kanyang mukha ay naging sobrang lamig. Sa huli ay mapupunta ka sa impyerno. Bobo ka talaga, nakangiting sabi ng lalaki sa kabila, ang banal na lungsod ay pagmamayari na ng Purple Moon Holy King. Sa iyong palagay, makakaligtas pa ba si Saint King Guanyo? Ang iyong buong angkan ay sisire sa iyong puso at kaluluwa hindi na ako magsasalita pa. Sabay-sabay tayong kumilos. Malamig na sabi ni Lin Zuan. Matagal, nagseset up ka ng formation para pigilan silang makatakas. Kinagamit ko si Wan Luo para takpan ito ng magaan na usok para hindi mapansin ng iba. Nagpa siya si Lin Zuan na kumilos, sinabi ng maitim na pulang dragon, ipaubaya mo ito sa akin. Ikan-away niya ang kanyang mga kuko ng dragon, at ang forma sayon ay mabilis na kumalat sa ilalim ng lupa sa lahat ng direksyon. Kinuha din ni Lin Zuan si Wan Luo Qingyan at lumipad sa kalangitan. Nang makita ang mga kilos ni Lin Zuan at ng iba pa, ang mga nasa harapan ay nanunuya, How dare you just attack us? Desperado na talaga. Kayo ang hindi alam kung mabubuhay o mamamatay, tama ba? Malamig na ngumuso si Lin Zuan. Pumalakpak pasulong ang malaking palad. Isang kakila kilabot na pagsabog ng kapangyarihan. Umuungol din ang Poloka, bahala na. Sumugod din siya. Kumilos din si Nabeyao at Shin Shiar, at maging ang Snow White Monkey ay naging kidlat at patuloy na naglalakbay pabalik-balik. Piglang sumiklab ang digmaan. Sa tapat, ang mga nasa Heihuan Hall ay sumigaw din ng galit. Kung hinahanap ninyo ang kamatayan, hulihin ninyo sila para sa akin. Polaka Divine Feast. Pinakamabilis na sumugod ang polaka. Sa isang iglap, lumipad ito pasulong, at pagkatapos ay nabuo ang mga kuko nito sa mga kamao at lumipad palabas. Ang kakila kakilakilabot na kapangyarihan ay umaagos na may lason dito. Ang anim na figure na nasa harapan nila ay orihinal na namumuhi. Ang mga langgam ba ay nangangahas na makipaglaban sa kanilang harapan. Ngunit sa sumunod na sandali, nagkahiwa-hiwalay ang kanilang mga katawan. Ang ambon ng dugo at kaluluwa ay nabalot ng lason na ito. Ang parehong ay totoo sa kabilang panig. Napakalakas ng Northern Demon na hindi mabilang nakakaibang mga bulaklak ang namumulaklak sa pagitan ng langit at lupa, patuloy na pinupuno ang hangin. Lahat ng tao sa paligid niya ay nagsuka ng dugo. Ginamit pa ng Dark Red Dragon ang mahiwagang kapangyarihan ng Dragon Clan para yugyogan ang langit at lupa at paulit-ulit na talunin ang mga taong iyon. Boom! Ang binata na nanguna ay napaatras din ng palad ni Qin Shi'ar, na manhid ang kanyang buong braso at ang kanyang mukha ay naging lubhang madilim. Damn it, paano naging napakalakas ng mga taong ito? Sino siya? Gusto mo ba talagang magkaaway kami ni Wondian? Tumingin ang binata sa paligid at malamig na sumigaw. Gayunpaman, ang mga taong sumagot sa kanya ay lahat ng uri ng natatanging kasanayan. To a divine feast! Ang dragon ay umuungal sa loob ng siyam na araw. Seal ng Human King Ang nakakatakot na lihim na kasanayan ay lumipad, at ang langit at lupa ay nabasag. Ang mga taong iyon ay hindi na makayanan, at ang kanilang mga katawan ay nagkahiwa-hiwalay. Dam, napakalakas nila. Kahit na daan-daan sila, umaatres pa rin sila sa sandaling ito, at bumagsak pa sa isang iglap. Dam it, labis na nanlamig ang mukha ng binata na nangunguna, sa isang iglap na matay ang kalahati ng mga nasa panig nila. Nakakatakot din ang mga natitira, Ania, kumilos ka agad, hindi natin kayang suportahan. Nagdala siya ng maraming Panginoon. Sayang ka talaga, sa pagitan ng langit at lupa, isang malamig na boses ang umalangaw-ngaw. Masungit ang mukha ng lalaking nangunguna, at hindi na kumibo, kung tutusin, sa ganitong sitwasyon, kailangan pa niyang umasa sa kausap. Sa langit, dalawang matandang lalaki ang lumitaw, na may dalang walang katapusang malamig na aura sa paligid nila. May dilaw na bukal na dumadaloy sa ilalim ng iyong mga paa. Sa isang iglap, ang buong espasyo ay napalitan ng impyerno. Ang nakakatakot na puting buto ay kumalat sa paligid. Huang Kuan Palas, ikaw talaga, Xin nang makita ang eksenang ito, halos mabali ang kanyang mga ngipin. Damn it, may kinalaman talaga sa mga taong ito. Malamig din ang mukha ni Lin Zuan. Mayroon bang dalawang half-step na banal na hari? Mag-ingat, ang dalawang taong ito ay nalampasan ng banal na hari. Magsanib puwersa tayong dalawa, maliban na lang kung ikaw ang tunay na Holy King, wala kang pagkakataong mabuhay. Ang dalawang taong ito ay napakalakas, gumawa sila ng mga selyo gamit ang kanilang mga palad at pinunit ang kawalan. Pagkatapos, sa kawalan, ang walang katapusang dilaw na tubig sa bukal ay dam alloy, at ang mga hukbo ng mga buto ay sunod-sunod na lumitaw sa loob. Napakalaki, maging ang malakas na lalaki mula sa palasyo ng Hehuan na pinatay noon ay bumuo ng dito at pinatay siya. Bukod dito, lahat ng mga pepe na hukbong ito ay nagdadala ng positibo at nakakatakot na mga batas ng impyerno sa ilalim ng kontrol ng dalawang kalahating hakbang na mga banal na hari, ang kapangyarihang nabuo ay lubhang nakakatakot. Kumawa ng aksyon. Ang labanan sa pagitan ng dalawang panig ay lubhang nakakatakot. Talagang malakas si Lin Zuan at ang iba pa. Direktang ipinutok nila ang Human King Seal, at hindi mabilang na mga buto ang nabali. Ngunit ang mga hukbo ng mga buto ay nagtipon muli upang bumuo ng isang mas nakakatakot na pag-iral. Kabilang sa kanila ang isang puting buto na lobo. Mayroon ding demonyong unggoy na puti. Ang dalawang taong ito ay parang mga pinuno, nakatingala sa langit at umuungal. Talagang nagawa nitong harangan ang mga pag-atake ng lahat. Napakalakas. Nagulat si Toad, malamig ang mukha ni Chin Shioner. Mukhang pinaghandaan talaga ang mga ito. No wonder, may tukana din ang amo niya. Boy, bago mo hulihin ang magnanakaw, hulihin mo muna ang hari, nang makita ang eksenang ito, nagsalita si Hei sa malalim na boses. Matapos marinig ito, tumanggo si Lin Zuan. Sinabi niya, Ruffian Dragon, Shi'ar, nakikipaglaban ka sa hukbo ng mga buto. Papatayin namin ni Hei ang dalawang Half-Step Saint Kings na iyon. Namatay na silang dalawa. I think this Bones Army will no longer be a threat. Pagkatapos sabihin niyon, siya at si Hei ay lumipad sa hangin at lumipad pa sulong. Kung gusto mong kumilos laban sa amin, hindi mo talaga alam kung paano mabuhay o mamatay. Sa di kalayuan, dalawang kalahating hakbang na banal na hari ang nakakita sa eksenang ito, at sila ay nanunuya. Piglang lumapit ang nakakatakot na hukbo ng mga buto at gustong lemunin silang dalawa. Ang Black Mountain ay naging asul na usok at agad na nakaiwas sa mga pag ataking ito. Napakalakas ni Lin Zuan. Ginamit niya ang Seal of the Human King para pumatay ng tuluyan. Lahat ay sira saan man ito magpunta, at walang makakapijol dito. Tulad ng isang walang katulad na Diyos ng Digmaan, pumunta siya sa harapan at tinitigan ang isang kalahating hakbang na banal na hari. Kahit nakalapit siya, nanlamig ang mukha ng Half-Step Holy King. Totoo rin ito para sa ibang tao, dahil natuklasan niya ang Montenegro at lumapit sa kanya. Boy, sino ka? Ang isa sa kanila ay tumitig kay Lin Zuan at malamig na nagtanong. Sinabi ni Lin Zuan, patayin ang iyong tao. Ginamit niya ang Seal of the Human King at dumaan. Sa paghahanap ng kamatayan, ang matandang lalaki sa tapat ay umungal ng galit, at ang kulog at kidlat mula sa underworld ay lumitaw sa kanyang katawan. Ito rin ay isang napaka nakakatakot na mahiwagang batas, na may malamig at mapangwasak na aura, na pumapatay. Isang serye ng mga kidlat sa ilalim ng mundo ang nag-intertwine sa isa't isa. Dalawang ganap na magkasalungat na kapangyarihan ang ipinakita ng isa't isa, na talagang tila kakaiba. Saglit na tila na nabalot ng maitim na ulap ang paligid, na sumasakop sa lahat. Si Lin Zuan, na naramdaman ang kapangyarihang ito, ay sumangot din ng malamig, at namumulaklak sa kanyang banal na katawan sa sukdulan. Pagkatapos ng lahat, ang kalaban ay isang kalahating hakbang na banal na hari, at ang kanyang lakas ay mas malakas kaysa sa yumaong santo hari. Gayunpaman, hindi siya umiwas, ngunit piniling lumaban ng pilit. Siya ay tumama gamit ang isang hindi magagapi na espada, at sa nakakatakot na lakas ng espada, siya ay hamampus pasulong. Ang espadang ito ay may dalang hindi magagapi na kapangyarihan. Boom! Isang malakas na tunog ang lumabas, na naging sanhi ng pagkawatak-watek ng hukbo ng mga buto sa kanilang paligid. Napabulalas din si Chin Xianer at ang iba pa at patuloy na umiwas para maiwasan ang enerhiyang ito. Pagkatapos ay lumaban muli. Sa kabilang panig, kumilos din ang Montenegro. Si Lin Zuan, matapos ipakita ang kanyang espada, hinarang ang Law of Underworld ng kalaban. Pagkatapos ay muli siyang kumilos, at ang kamanghamanghang liwanag sa kanyang mga mata ay lumitaw, na sumasakop sa lahat. Kahit gaano kabilas ang kalaban, malinaw din niyang nakikita. Kasabay nito, ang Human King Seal ay lumipad at nagpapaliwanag sa buong mundo. Tuluyan nang ang natigilan ang matandang kaharap. Siya ay isang kalahating hakbang na banal na hari, napakalakas, ngunit ang kalaban ay talagang kayang makipagkompetensya sa kanya. Ito ay talagang hindi ka panipaniwala. Langgam, mamatay. Ang walang katapusang kulog sa Underworld ay naging isang espada ng Underworld, na hawak niya. Ay kat pa Sulong. Gamit ang isang espada, naputol si Lin Zuan. Gayunpaman, natuklasan niya na isa lamang itong ilusyon. Dumating na si Lin Zuan sa likod ng kalaban at sinuntok ang mountain holding sail. Isang napakalaking bundok ang bumagsak mula sa langit at direktang napigilan ang kalaban sa isang putok, kinilig ang matanda at lumipad pa at na sumusuka ng dugo. Paano kaya? Ang mga tao sa Heihuan Hall ay natigilan ng makita nila ang eksenang ito. Kung gayon, gaano kalakas ang half-step Saint King? Ngunit sa sandaling ito, sa mga kamay ng kalaban, siya ay talagang nasugatan. Sino ang taong ito? Baka isa rin siyang half-step Holy King. Gayunpaman, hindi niya naramdaman ang gayong nakakatakot na aura. Lalong lumuwa ang matanda, halos lumuwa ang mga mata. Dam! Galit na sigaw ng matanda, at umindayog ang katawan, nag-iwan ng puting kalansay sa lugar. At ipininta niya ito bilang dilaw na tubig sa bukal at tumakas sa kawalan. Naiwasan ang buong suntok ng Baoshan Seal. Sa susunod na sandali, pinunit niya ang kawalan at lumabas, ang kanyang mukha ay naging sobrang lamig. Damn boy, maglakas loob kang saktan ako, puputulan kita. Pa, ah, sa sandaling ito, isang nakatutuwang dagendong ang biglang dumating, dahilan upang ang lahat ay lumingon at tumingin. Biglang lumiit ang mga balintataw ng matanda, masasabi niyang boses iyon ng kasama. Lumingon siya at nakitang tuluyan nang ang pinigilan ang kasama niya ng lalaking nakaitim na roba. Maging ang katawan ay nagkapira-piraso. Paano ito posible? Sino itong lalaking nakaitim na damit? Mas makapangyarihan ba siya? Nagulat din si Lin Zuan, mukhang malakas talaga si Hei Shan at nasugpo na niya ang kalaban. Sa pagkakataong ito, hindi na siya makapagpigil. Sa pag-iisip nito, huminga siya ng malalim. Mabilis tayong lumaban, isang napakalamig na liwanag ang bumungad sa kanyang mga mata. Seal ng Human King, parang Diyos ng digmaan, itinaas niya ang isang kamay at hinampos ito pasulong. Ang langit at ang lupa ay naghihiwalay. Kasabay nito, ang isa pang palad ay bumuo ng isang selyo, at isang sagradong bundok ang muling lumitaw sa kalangitan, na pumipindot. Sa ilalim ng walang katulad na mahiwagang kapangyarihang ito, pansamantalang maiwasan ng matanda ang matalim na gilid at maghanap ng mga pagkakataong umatake. Laking gulat niya ngayon, dahil kung kumilos ang lalaking nakaitim na roba, wala siyang paraan para mabuhay. Gayunpaman, ang ikinagulat niya ay hindi kumilos ang kalaban at tila nanunood ng laban. Dahil dito ay medyo gamaan ang pakiramdam niya, kaya't hinarap niya muna ang batang nasa harapan niya. Limang espirito at lupa masamang apoy. Sa kamay ng matanda, isang bola ng apoy ang lumitaw, na lubhang kakaiba. Ito ang apoy ng makalupang kasamaan, na nabuo mula sa katawan ng malalakas na tao pagkatapos ng kanilang kamatayan. Ito ay may walang katulad na kapangyarihan. Sa kanyang hitsura, ang walang katapusang liwanag ay namumulaklak at isang nakakatakot na aura na parang ang impyerno ay bumaba. Isang bola ng apoy ang naging walang katapusang liwanag at dumating na parang kometa. Ginamit ni Lin Zuan ang kanyang invincible sword at naglaslas. Sa isang kautol, napaatras silang dalawa. Kumulo ang dugo ni Lin Zuan, ngunit naging mas maliwanag ang kanyang mga mata halika sa mabuti. Sinanay niya ang mga espesyal na kasanayang ito sa walang hanggang larangan ng digmaan, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataon na gamitin ang kanyang buong lakas. Ngayong nakilala niya ang half-step Saint King, natural na kailangan niyang gamitin ang kanyang kakayahan para magkaroon ng pick showdown sa kalaban. Isa pang hindi magagapi na espada. Ang walang laman ay natusok ng sabay-sabay, at ang apoy ay lumabo. Gayunpaman, muling dumating ang underworld thunder ng kalaban. Pinaputok muli ni Lin Zuan ang immortal sword, at ang aura ng imortalidad ay direktang tumama sa lahat. Sa ganitong paraan, gumamit si Lin Zuan ng apat na nakakaibang mahiwagang kapangyarihan upang labanan siya. Sa sandaling ito, saan man sila dumaan, isang hukbo ng mga buto ang nagkapira-piraso. Napakalakas nito, talagang hindi ito makikilala sa Half-Step Saint King. Nagulat si Bei Yao, at mukhang solemn na si Jin Xianer. Sa totoo lang, nakita rin niya si Lin Zuan na pinatay ang half-step Saint King. Ngunit sa pagkakataong iyon, ang ginamit na sandata ay ang sandata ng Haring Santo, na may kapangyarihang higit pa sa kapangyarihan ng Santo. Ngunit ngayon, hindi na ginamit ni Lin Zuan ang Sage King na armas, ginagamit niya ang sarili niyang kapangyarihan. Sa madaling salita, ang lakas lamang ni Lin Zuan ay makakalaban na sa half-step Saint King. Kung gayon gaano katekot kung gagamitin ang sandata ng Haring Santo. Tumingin si He Shan sa istasyong ito at patuloy na tumango, mukhang karapat dapat siyang maging inapo ni Dolong. Si Lin Zuan ay napakalakas, na may walang katapusang liwanag ng espada na umaabot sa langit. Siya ay tulad ng isang walang katulad na imortal na hari na may napakakaunting pagkakatulad. Sa pagharap sa gayong nakakatakot na kapangyarihan, ang matandang kaharap ay naging lubhang pangit. Dam, galit siyang umungol, tumalikod at tumakbo. Sa sandaling ito, hindi na siya kalaban, kaya dapat mabilis siyang tumakas. Iulat sa Silver Corpse Saint King na may dumating na misteryosong malakas na lalaki. Gustong umalis, hinarang ng Immortal Sword ang daan ng kalaban. Kasabay nito, ang Human King Seal ni Lin Zuan ay patuloy na binaril, na naging sanhi ng pagsusuka ng dugo ng matanda. Kinagat ng matanda ang kanyang mga ngipin, pagkatapos ay naglabas ng Huang Quan Guard, at pagkatapos ay hinayaan itong nahati. Ang kapangyarihan ng takot ay sumasaklaw sa lahat. Hindi bumalik ka agad. nang makita nila ang Dark Red Dragon, mabilis silang umatras. Malinaw, ang kabilang partido ay susubukan ang kanyang makakaya. Likas na naramdaman ni Lin Zuan ang nakakatakot na aura. Malamig siyang ngumuso at hindi nagpigil. Napatunayan na niya ang kanyang natatanging kakayahan noon, at hindi na mas mahina kaysa sa half-step Holy King. Ngayon, hindi na kailangang lumaban. Inilabas niya ang dakilang pagkawasak, tumagos sa mundo nabasag ang walang katapusang kawalan, at orihinal na inakala ng matanda na makakatakas siya. Ngunit ito ay natagos sa isang iglap. Hindi, hindi siya makapaniwala, ito ang hininga ng Santong Hari. Ang kalaban ay nagtataglay ng sandata ng Sage King. Napupuot, kanina pa siya kinakalaban ng kalaban. Sinusubukan ba niyang sanayin ang lakas niya? Talagang nawalan siya ng pag-asa. Mahusay na pagkawasak, ang enerhiya ng demonyo ay sumabog, nilamon ang kalaban. Inalis ni Lin Zuan ang storage ring ng kabilang partido. Tumingin siya kay Montenegro at sinabi, "Nakolekta mo na ba ang iyong kaluluwa dati?" Tumango si He Shan at tinanggap ito. Kumpirmadong narito ang Silver Corp's Holy King, ngunit para sa iba, hindi pa nila alam. Sa kasong ito, hindi na kailangang panatilihin ng mga ito Tumingin muli si Lin Zuan sa natitirang mga tao sa Heyuan Hall. Ang mga taong iyon ay lumuhad sa kanilang mga tuhod. Bayani, iligtas ang iyong buhay. Nagpatuloy sila sa pagyuko. Mayabang sila noon dahil sa Half-step Saint King, pero ngayon, napatay na ang Half-step Saint King. Paanong ang mga banal na ito ay mag-isa nilang kalaban? Tumingin si Lin Zuan kay Qin Shiar at sinabing, ito ay mula sa iyong Heyuan Hall ipinauubaya ko ito sa iyo. Malamig ang ekspresyon ni Chin Xianer. Ang mga taong iyon ay tumingin kay Chin Xianer at sinabi, iligtas ang aking buhay. Oo, napipilitin din tayo. Ang mga taong ito ay nanginginig na humihingi ng awa. Malamig ang ekspresyon ni Chin Xianer. Tumingin siya sa lalaking nangunguna at pinutol ito ng espada. Gustong tumakas ng kaluluwa ng lalaki, ngunit sinampal siya ni Lin Zuan. Nang maglaon, lahat sila ay winasak ni Jin Pagkatapos, pinatay niya ang dalawa pang tao. Ang tatlong ito ay pawang mga pinuno, hindi pinatay ni Jin ang mga sumunod. Gayunpaman, hindi niya ito pinabayaan, ngunit tinatakan ito. Kinuha niya ang isang kampana at tinatakan ang lahat ng mga taong ito sa loob. Nais niyang mahanap ang kanyang Panginoon, at pagkatapos ay harapin ang mga taong ito ng magkasama. Maglakad ang grupo ng mga tao ay muling humayo sa kalsada, lumilipad patungo sa malayo. Ayon sa kanilang hula, ang banal na hari ng sarado na buwan ay dapat na napakalayo mula sa gitna ng banal na lungsod. Sa ganitong paraan, ito ay magiging mas ligtas. Kaya lumipad sila sa kabilang direksyon, ngunit noong una silang dumating sa lugar na ito, nakasimangot si Lin Zuan. Dahil nalaman nilang kakaunti lang ang mga tao rito, at tila mas kakaunti pa ang naghahanap. Anong nangyari? Mayroon bang kakaiba sa lugar na ito? Tumingin sila kay Chin Xianer. Sinabi ni Chin Xianer, naalala ko, ang lugar na ito ay talagang hindi karaniwan. Sa normal na kalagayan, bihirang pumunta rito ang mga disipulo mula sa Heyuan Hall. Sabi ni Toad, parang may mali sa lugar na ito. Ang puting niebe na maliit na unggoy ay tumingin-tingin sa paligid, gamit ang cornucopia upang makita. Tapos sabi niya, "Oy, parang may kayamanan, pero ayoko ng ganitong amoy." Kung mayroong isang kayamanan, pagkatapos ay hanapin ito. Nagliwanag ang mga mata ng Dark Red Dragon at nagsimula siyang tumingin sa paligid. Kumaway ang kanyang mga kuko ng dragon, pinupunit ang lupa at ang kawalan. Kumikilos din ang pulaka. Sumimangot si Lin Zuan, "Kayong dalawa, huwag kayong padalos-dalos. Huwag kalimutan ang aming layunin." Sabi ni Puloka, huwag kang mag-alala, bata, palagi akong maaasahan sa paggawa ng mga bagay. Kailan mo ito na miss? Ganun paman, sabi din ni Dark Red Dragon, don't worry, tayong dalawa ay hindi magkakamali. Gayun paman, nang matapos siyang magsalita, biglang yumanig ang lupa, at isang puwersa ang direktang nagpatamba sa kanilang dalawa. Pareho silang nagluwa ng isang bibig ng dugo, ang kanilang mga mukha ay puno ng takot sa nangyari. Boom. Isang labis na nakakatakot na aura ang lumitaw at pagkatapos ay naramdaman ng lahat na ang mundo ay umiikot na parang ang langit ay nahuhulog. Mababa ang inumin ng Montenegro, mag-ingat. Gumawa siya ng isang selyo gamit ang kanyang mga kamay at gumawa ng isang misteryosong rune na nagyelo sa langit at lupa. Tapos sabi niya, kakaiba ang lugar na ito, parang may nakatatak sa ibaba. Wow, ano kayang selyuhan? halos mapasigaw ang Poloka sa takot. Sinabi rin ng Dark Red Dragon, hindi ba? Ang emperador na ito ay talagang nagkakamali kung minsan. Pumunta ni Gmabiles. Kinuha ni ng mga taong ito, naging kidlat, at umalis kaagad. Sa susunod na sandali, ang nakapaligid na mundo ay patuloy na gumuho. May paggalaw, mabilis na sumugod ang mga taong naghahanap sa malayo. Gayunpaman, sa isang iglap, sila ay natangay. Dam, anong nakakatakot na amoy? Anong nangyari? Paanong may napakasamang lugar sa Hehuan Hall? Paanong hindi nila alam dati? Pumunta at magulat kaagad sa banal na hari. Ang mga taong ito ay umungal ng malakas. Kasabay nito, sa napakagandang bulwagan, biglang idinilat ng Purple Moon Saint King ang kanyang mga mata. Anong masamang amoy? Posible bang nakabawi ang saradong buwan? Sa kabilang panig, sa kawalan, lumabas din ang Silver Corpse Holy King. Hindi, hindi ito hininga ng iyong nakatatandang kapatid na babae. Ito ay isa pang hininga, kaya nakakatakot. May lumitaw bang walang katulad na demonyo? O kaya naman ay dumating na ang lungsod ng sampung libong demonyo? Halika, halika at tingnan mo. Pinunit ng dalawang banal na hari ang kawalan at agad na umalis. Sa susunod na sandali, lumitaw sila sa itaas ng siyam na langit, nakatingin sa sirang mundo sa ibaba, nakasimangot. Nakakatakot na kapangyarihan. Ang Silver Corp Saint King ay mukhang Sol Emna. Sinabi ng Purple Moon Saint King, naaalala ko ang lugar na ito, ngunit hindi ko alam ang mga detalye. Hindi ko inaasahan na may isang bagay na hindi ka panipani walang mabubulok. Buksan ito at tingnan, baka ito ay kapakipakinabang sa akin. Naramdaman ng Silver Corpse Holy King ang aura na ito at nagtaas ng ngiti sa kanyang mga labi. Sa Underworld Palace, ginagawa nila ang Law of Underworld, at makokontrol din nila ang malalakas na buto. Kung talagang may bangkay na natatakan sa ibaba, kung gayon kapag nasa ilalim na niya ito, siya ay magiging walang kapantay sa mga banal na hari. Ang Silver Corpse Holy King ay lumikha ng larawan ng Underworld at binalot ito pababa. Sinasaklaw ng underworld map ang langit at lupa, sinusubukang subpuin ang mga bagay sa ibaba. Gayunpaman, isang mahinang dagandong ang nagmula sa itaas, at pagkatapos, ang langit ay gumuho at ang lupa ay nabasag, maging si Wang Kuan ay natamba. Lalong naging nakakatakot ang aura, kaya't maliban sa dalawang banal na hari, walang ibang nang ahas na umasa sa kanila. Mula sa ibang lugar, lumabas si Lin Zuan at ang iba pa. Nagtago sila sa kawalan. Nagulat sila nang tumingin sila sa unahan. Ano ba talaga yun? Nagulat si Chin Xianer. Kahit na siya ay isang disipulo ng He Huan Hall, hindi niya alam na may ganoong nakakatakot na pag-iral. Nagulat din si Lin Zuan. Sinabi niya na ang boses ay tila isang uri ng halimaw. Alam mo ba kung ano yun? Namilog ang mga mata ni He Shan, at bahagyang nanginginig ang katawan niya sa mga sandaling ito. Bagay na iyon imposible talaga akong pigilan. Boy, maghintay ka lang dito, may malaking kapalaran sa hinaharap, dapat kong makuha ito. Aalis ka ba ngayon? Iyan ay dalawang banal na hari, maaari mo bang makipagkumpetensya sa kanila? Nagulat si Lin Zuan. Nag-aalala rin si Bei Yao, guru. Gayunpaman, sabi ni Hei Shan, huwag kang mag-alala, hindi ko sila lalabanan ng direkta. Wala ni isa sa kanila ang makakahanap ng bagay na ito pagdating ko, siguradong matutulungan kita. Hindi lamang nito may si Saint King Guanyo, ngunit mapapalaki pa nito ang lakas nito upang labanan ang mundo. Pagkatapos marinig ito, sinabi ni Lin Zuan, kailangan mo ba ng Sage King na sandata? Ang Spear of Great Destruction ay maaaring ibigay sa iyo pansamantala. Umiling si Heishan, hindi ko kailangan ang bagay na iyon, ngunit maaari mo akong bigyan ng tatlong enerhiya ng espada na hugis dragon. Mabuti, nagpaputok si Lin Zuan ng tatlong hugis dragon na sword energy. Ikinaway ni He ng kanyang kamay at itinago ito. Huwag ka munang lumapit, hintayin mo na lang na dumating ang iba pang mga banal na hari. Sa tingin ko hindi magtatagal bago lumabas ang balitang ito. Sa oras na iyon, darating din ang mga banal na hari. Nauna ako. Ang Black Mountain ay tumakas sa kawalan at nawala. Si Lin Zuan at ang iba ay matiyagang naghihintay. Sa harap, nakita ng Silver Corp Saint King ang kanyang pag-atake na tinataboy, at ang kanyang mukha ay malamig. Sinabi niya kay Zayo, kumilos ng sama-sama. Ang Purple Moon Holy King ay naglaro ng isang round, at napatay ang Purple Moon. Tinamaan pa ng Silver Corpse Holy King ang Underworld Gord, at ang kanyang dalawang mahiwagang kapangyarihan ay muling sumabog. Sa pagkakataong ito, ganap na nilang subpuin sa lupa sa ibaba, lumitaw ang Black Mountain, at ang mga selyo sa kanyang mga palad ay natanggal. Hindi mabilang na mga roon ang lumitaw sa kanilang paligid, na tila tinatawag ang mga selyadong bagay. Ang selyadong pag-iral ay umungal at nagkapira-piraso sa loob ng siyam na araw, at ang long at ang purple na buwan ay naalis. Sa sandaling ito, ang langit at lupa ay natagos. Kahit na ang walang katulad na pormasayo ng Hehuan Palace ay natagos, at isang sinag ng liwanag ang sumugod patungo sa ikalawang larangan ng bituin. Sa sandaling ito, ang pangalawang kaharian ng bituin ay nakarinig ng mahinang dagendong. Ano iyon? Hindi mabilang na malalakas na lalaki, nakatingin sa malayo. Ito ang direksyon ng Heihuan Hall. Hindi sila maglakas loob na pumunta. Ngunit ang iba pang mga figure ay pinunit ang kawalan at mabilis na sumugod sa sumunod na sandali, malakas silang bumaba mula sa sirang forma sayon. Ang mundo sa kanilang paligid ay gumuo, at ang mga tao sa Heihuan Hall ay nagtaas ng ulo sa takot, ang kanilang mga mukha ay namutla. Ang aura ng banal na hari, at mayroong higit sa isa. Itinaas din ni Lin Suan ang kanyang ulo at nilunok ang batas, darating na si kuya at ang iba pa. Mahusay, nakahinga ng maluwag si Qin Shi'ar. Sa napakaraming banal na hari na darating, dapat nilang iligtas si Saint King Guanyo, tama ba? Totoo nga, sa pagitan ng langit at lupa, ang Wuswang Holy King, ang Kunlun Holy King, at ang Wuji Holy King ay sunod-sunod na lumitaw. Si Purple Moon Saint King ay sumimangot at ibinaling ang kanyang ulo upang tingnan. Malamig din ang ekspresyon ng mukha ng Silver Corpse Holy King, at talagang pinagmumultuhan siya. Ang tatlong Wuzhuang Saint Kings ay lumakad sa ere. Pinipigilan ng isang malakas na aura ang isang partido. Sinabi ni Holy King Zayo, lahat, pumunta sa aking Heihuan Hall nang hindi man lang kumusta. Mukhang hindi naman kami sineseryoso ni Wandian. Kayong tatlo, pwede niyo ba akong bigyan ng paliwanag? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, naging mabangis ang mga porma sayon sa paligid. Halatang galit ang Purple Moon Saint King ngunit tumango si Wu Suang Holy King. Kami ay mga matandang kaibigan ni Guan Yu Holy King ng Hei Hall. Pagdating namin upang makita siya, binati na namin siya. Ikaw naman, sino ka sa tingin mo? Hindi ka pa kwalipikado na kilalanin namin. Ano ang sinabi mo? Agad nagalit ang Purple Moon Saint King. Mababa ba ang tingin sa kanya ng kabilang partido? Agad siyang kumuha ng litrato, at ang nakakatakot na lilang liwanag ng buwan ay tumama sa kalangitan, na ikinamatay ng uswang Holy King. Ang walang kapantay na Haring Santo ay nanunuya at iwinagayway ang kanyang kamay, gamit ang batas na lumalamon upang direktang lumunin ng taong may kapangyarihang mahika. Nakalusot ka lang sa Holy King at naglakas loob kang hamonin ako. Sa tingin mo ba ay hindi ako naglalakas loob na salakayin ka? ang makapangyarihang batas ng paglamon. Sinasaklaw ang langit at lupa. Parang nilalamon lahat. Naramdaman ni Purple Moon Saint King ang kamanghamang hang kapangyarihang ito, at nagbago ang kanyang ekspresyon. Katunayan, katatapos lang niyang pumasok at naging Holy King, habang ang wuswang Holy King ay isang veteranong powerhouse, kaya may gap pa rin sa pagitan nilang dalawa. Sa oras na ito, lumabas ang Silver Corp Saint King. Bumagsak na si Holy King Guanyo. Sa sandaling ito, kinokontrol ng Holy King Zaiyu ang Heihuan Hall. Talagang labag sa mga patakaran para sa maraming tao na pumunta rito ng hindi inanyayahan. Sinong nagsabing bumagsak ang aking amo? Sa sandaling ito, nagmamadaling lumabas si Qin Xianer at malamig na sumigaw. Walang pagpipilian si Lin Xuan at ang iba pa kundi sumunod. Junior kapatid, nagulat din ang Wuswang Saint King, Tumango si Lin Zuan. Sa kanyang harapan ay dumilim ang mukha ng Purple Moon Saint King. Nandito ang kabilang partido, at hindi niya alam. Nakakadiri talaga. Walang kwenta ba lahat ng lalaki niya? Malamig niyang sigaw, Shiar, may karapatan ka bang magsalita dito? Mabilis na lumuhad at maghintay. Sino ka sa tingin mo at naglakas loob na sigawan kami? Lumapit si Lin Zuan at malamig na sumigaw. Tama, sinong pumapayag na maging mayabang ka sa harap ko? Lumuhod at mamatay. Tumalun din ang poloka at nagsimulang sumigaw. Sa di ang mga tao sa Heihuan Palace ay natigilan. Ako ay nabigla, ang mga taong ito ay naglakas loob na hamanin ang banal na hari, saan sila kumukuha ng lakas ng loob. Ang Purple Moon Saint King ay nanginginig din sa galit. Hindi niya kayang talunin ang walang kapantay na banal na hari, ngunit hindi man lang niya sineseryoso ang mga taong ito. Ngayon gusto niyang malaman ng lahat kung gaano siya kagaling. Sa pagitan ng langit at lupa, lumitaw ang nakakatakot na aura ng banal na hari, patungo kay Lin Zuan at sa iba pa, na parang papatayin nila si Lin Zuan at ang iba pa sa isang iglap. Umisi si Lin Zuan at ang iba pa at hindi kumilos. Sa harap nila, lumitaw ang isang lumulunok na puyo ng tubig, na humaharang sa lahat ng mahiwagang kapangyarihan. Sinabi ng Uswang Saint King, ano? Naglakas loob kang salakayin ng aking nakababatang kapatid na lalaki. Sa tingin mo ba ay hindi kita matatakasan? Ang kapaligiran ay biglang samipot sa sukdulan. Parehong lumabas sina Holy King Wuji at Holy King Kunlun at tinitigan ang Silver Corpse Holy King. Sa oras na ito, ang mundo ay nawasak, at ang Fatian Holy King ng 10,000 Demon City at ang Divine Ghost Holy King of 10,000 Swords Pavilion ay dumating din sa himpapawid. Napakasigla nito, iniisip ko kung ano ang iyong sinasabi. Napakahusay. Ang Purple Moon Saint King ay nagpakita ng isang ngiti, ang apat na banal na hari sa kanilang panig ay mayroon ng sapat na mga pakinabang. Napabuntong hininga ang mga tao sa paligid nila. Hindi nagkasundo ang pitong banal na hari. Kung sumiklab ang digmaan, malamang na maglaho ang Heyuan Palace. Sa panahong na ito, dalawang figure ang lumitaw sa ilalim ng lupa sa ibaba. Ang isa ay natural na Montenegro at ang isa ay isang babae. Ang kanyang mukha ay mapotla at siya ay halatang malubhang nasugatan. Siya ay walang iba kundi ang Holy King of Closed Moon. Tiningnan ni Saint King Guanyo ang selyo sa harap niya na may bakas ng lamig sa kanyang mga mata parang gusto niyang kumilos. Gayunpaman, sa oras na ito, isang boses ang nagmula sa kanyang likuran. Payo ko sa iyo na huwag magmadali, dahil kung gagawin mo ito, ikaw ay mamamatay ng magkasama. Gusto mo bang sirain ang Heihuan Palace? Nang marinig ang boses na ito, biglang lumiit ang mga mag-aaral ni Saint King Guanyo. Bigla siyang lumingon at nakita niya ang isang lalaking nakaitim na damit na sumulpat sa kanyang likuran. Paano ito posible? Bakit may tao dito? Nagulat talaga siya. Ang lugar na ito ang sekreto ng kanilang Heihuan Palace. Tanging ang mga dating masters ng palasyo ang makakaalam nito. Dahil siya ang Panginoon ng palasyo, alam niya. Hindi alam ng Purple Moon Saint King ang lugar na ito dahil puwersahan niyang kinuha ang kontrol. Kaya siya lang ang makakapasok dito, pero paano ang kabilang partido? Sino ka? Natarante si Saint King Guanyo, taga Zayu ka ba? Siya ay labis na kinakabahan ngayon. Ang lalaking ito na nakaitim na roba ay natural na Montenegro. Sabi niya, hindi, kasama ko si Lin Zuan. Kaya dapat nasa tabi mo ako. Nang marinig ito, nakahinga ng maluwag si Holy King Guanyo. Naramdaman din niya ang hininga ni Wuswang Holy King at iba pa sa labas. Sa oras na ito, sabi ng Montenegro, tumingin sa likod, ang iyong diskarte ay makakasakit sa magkabilang panig at walang kalamangan. Ano ang gusto mong gawin? Natural, ginamit niya ang kanyang kapangyarihan, at isang matalim na liwanag ang lumitaw sa mga mata ni Heishan. Ito ay isang malaking pagpapala para sa akin. Kung ibibigay mo ito sa akin at hahayaan akong makalusot, tiyak na bibigyan kita ng kompletong Heihuan Palas. Totoo ba ito? Nagulat ang banal na hari ng sarado na buwan. Sa Black Mountain, isang aura ang lumitaw, na tila higit na mataas sa banal na hari. Naramdaman ni Saint King Guanyo na nanginginig ang kanyang kaluluwa. Sino ang taong ito? Paano siya magkakaroon ng nakakatakot na aura? Pakiramdam niya, ang pagharap sa kabilang partido ay tila mas nakakatakot kaysa kapag kaharap ang Samsara Protector. Kaya huminga siya ng malalim at sinabing, Okay, ano ang kailangan mong gawin ko? Sabi ni Heishan, lumabas ka, kontrolin ang sitwasyon, at bigyan mo ako ng panahon ng paghahanda. Ang banal na hari ng sarado na buwan ay tumango, at pagkatapos ay umalis siya rito. Sa labas, ang pitong banal na hari ay naghaharap sa isa't isa. Ang kanilang mga aura ay patuloy na sumasabog, at isang labanan ay magsisimula na. Ngunit sa oras na ito, isang figure ang lumipad, at ang kanyang hitsura ay nakakuha ng atensyon ng lahat. Guru, ulalas ni Qin Shi'ar, hindi makapaniwala na ito ang kanyang amo. Si Lin Zuan at iba pa ay sunod-sunod ding dumating at umalis. Nagpakita ba ang banal na hari ng sarado na buwan? Hindi mabilang na mga tao ang sumigaw. Sa oras na ito, ang mga mata ng Purple Moon Saint King ay namumulaklak na may napakalamig na layunin ng pagpatay. My good senior sister, I worked so hard to find you, but I didn't expect you to be here. Maging mabuti at hulihin mo ako mabilis. Mabibigyan kita ng masayang kamatayan. Kung hindi, ipapaalam ko sa iyo kung ano ang mas masahol pa sa buhay kaysa sa kamatayan. Nguso, malamig na sumungot si Saint King Guanyo, malungkot ang mukha. Junior ate, ngayong maaliwalas ka na, kaya kung magpanggap na walang nangyari. Sana hindi ka na muling tumahak sa maling landas. Nang marinig ito ng Purple Moon Saint King, tumangala siya sa langit at tumawa. Walang nangyari. Senior ate, ang kulit mo talaga. Sa tingin mo ba ay ikaw pa rin ang aloof na Holy King? Nalasan ka noon, at ngayon nasugatan ka na naman. Ang lakas mo ay hindi na tulad ng dati. At ngayon, hindi na ako half-step na Holy King, isa na akong tunay na Holy King. Anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para maliitin ako? Ngayon, dapat nakatingin ako sa'yo. Sa wakas, siya ay umungal, at ang kawalan ng siyam na langit at sampung lupa ay nabasag. Ang malakas na aura ay dumaan sa siyam na langit at sampung lupain. Walang kwenta, siya lahat tayo ay sumusuporta sa Purple Moon Saint King, para makapagpahinga ka ng mapayapa. Umisi din si Silver Saint King at iba pa. Ngayong nagpakita na sila, paano sila titigil? Malamig din ang ekspresyon ng mukha ng Uswang Holy King. Sa tingin mo ba wala tayo? Lumabas din sila. This time, mas nakakatakot ang atmosphere sa pagitan ng dalawang party. Gayunpaman, sa oras na ito, nagpadala ng salita ang Montenegro na magkakaroon ka ng isang malaking labanan, ngunit kailangan mong kumilos na parang nakulong ka sa kanila. Susunod, iwanan mo ito sa akin. Matapos itong marinig, mabilis ding kumilos ang Supreme Saint King at ang iba pa sumiklab ang digmaan, ito ay lubhang kakilakilabot at nakakasira ng lupa. Sa kabutihang palad, lahat ng mga banal na haring ito ay dumating sa siyam na langit, kaya ang malaking labanan ay hindi nakaapekto sa lupa sa ibaba. Kung hindi, ang buong Hehuan Hall ay mapapawi sa isang iglap. Sa huli, si Wuswang Holy King at ang iba pa ay nagpanggap na natalo ayon sa mensahe ng Black Mountain, at direktang nakulong. Natrap na sila ng aking Divine Ghost Sword Formation, at kasama ng Underworld Formation mo, sa tingin ko ay dapat nila itong masil saglit. Susunod, tuklasin natin ang sitwasyon sa ibaba. Umisi ang Silver Corpse Holy King. Gustong kumilos kaagad ng Purple Moon Saint King, ngunit alam din niya na ang pag-trap sa kalaban at pagpatay sa mga Saint Kings na ito ay dalawang magkaibang sitwasyon. Hindi madaling patayin ang mga banal na haring ito. Kaya, tingnan muna natin kung anong mga sekreto ang nasa ibaba. Mabilis na dumaong ang apat na Holy Kings, pinipigilan ng kanilang malakas na aura ang lahat. Nakalanghap ng malamig na hangin ang mga taong iyon sa Heihuan Hall nang makita nilang bumababa ang Purple Moon Saint King. Ang ilang mga tao ay nagsaya, ngunit ang mga nakatayo sa gilid ni Saint King Guanyu ay may kawalan ng pag-asa sa kanilang mga mata. Posible bang talagang kontrolado na ni Zayo ang Heihuan Palace mula ngayon? Si Lin Zuan at ang iba pa ay umatras din sa malayo, si Qin Xianer ay mukhang Sol M na. Sinabi ni Lin Zuan, huwag mag-alala, ang lahat ay ayon sa plano. Tumingin ang Purple Moon Saint King na may bakas ng pagpatay na layunin sa kanyang mga mata. Dati, kinukutsa siya, siya ni Lin Zuan at Toad, pero ngayon gusto niyang kumilos. Gayunpaman, sinabi nga ng Silver Corpse Holy King, huwag mag-alala, itong mga langgam na hindi makatakas ay nasa ating mga palad na. Maghintay hanggang sa dumating ang aming sanggol, at pagkatapos ay pahirapan ang mga taong ito. Ipaalam sa kanila ang mga kahihinatnan ng pagkakasala sa atin. Sa kanilang pananaw, ang mga taong tulad ni Lin Zuan ay mga langgam lamang, at maaari silang durugan ng mga ito. Sa makatuwid, Walang pagmamadali upang kumilos. Sa susunod na sandali, tumingin sila sa ibaba at nagsimulang umatake. Ang malamig na hininga ay sumabog, at ang dagandong ay naging mas nakakatakot. Gayunpaman, pagkatapos ng isang matinding labanan, hindi sila nakalusot, na nagpalamig sa mga mukha ng apat na banal na hari. Walang kwenta, hindi mo masisira. Sa sandaling ito, isang boses ang dumating. WHO ang Faith Holy King ay umungal at tumawid sa siyam na langit gamit ang kanyang dobleng espada. Sumimangot din ang tatlo pang banal na hari. May tao ba dito? Posible bang ang taong ng ahas magsalita sa kanya ng ganito ay isa pang banal na hari? Sa susunod na sandali, nakita nila ang isang figure na nagmumula sa malayo. Isa itong lalaking nakaitim na damit, na babalot ng misteryosong aura ang buong katawan. Hindi ko alam, sino ta. Sino ka? Nakakunot din ang ng Purple Moon Saint King at nagtanong. Labis siyang nag-aalala na ito ang katulong ni Uswang Saint King at iba pa. Gayun pa man, sinabi ng lalaking nakaitim na robo na kung sasabihin ko sa iyo ang aking pagkakakilanlan, maaaring hindi mo ito malalaman, ngunit maaari kitang tulungan na maunawaan ito. Crack ano? Natigilan si Purple Moon Saint King, at itinuro ni Heisha ng lupa at sinabing, natural na gusto niyang basagin ang formation. Ayaw mo bang makuha ang nasa loob ng selyo? May walang kapantay na forma sayon dito. Walang paraan para masira ito. Kahit na ikaw ang banal na hari, hindi mo ito mabubuksan. Maaari mong basagin ang pagbuo, Nagulat ang Silver Corp Saint King at ang iba pa, na ang kanilang mga mata sa lalaking nakaitim na damit na nasa harapan nila, na para bang makikita nila ito ng lubusan. Natural, alam din nila na iba ang lugar na ito, kung hindi, hindi ito mabubuksan ng apat na banal na hari kahit na magsanib puwersa sila. Ngunit ang taong ito ay nagsabi na ito ay maaaring basag. Sino ang taong ito? Kakaiba ang aura sa katawan ng kalaban, hindi nila naramdaman ang aura ng banal na hari. Ngunit nalaman din niya na ang paglilinang ng kabilang partido ay tila malabo at hindi tiyak. Mukhang hindi pa siya nagiging Holy King. Pamantong hininga si Fethian Holy King, ang gayong tao ay kwalipikadong tulungan silang masira ang porma sa Wala akong pake kung sino ka. Kailangan mong magkaroon ng kaukulang lakas upang sabihin ito, mayroon ka ba nito? Malamig na tanong ng Purple Moon Saint King. Umiti si Heishan at sinabi, wala akong kultibasyon na antas ng isang banal na hari ngayon, ngunit ang aking mga natamo sa mga diskarte sa pakikipaglaban ay malamang na higit sa may isip mo. At saka, huwag mong isipin na pahirapan ako, dahil natatakot akong hindi mo magawa. Galing ako sa Burial Emperor Star. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, nagbago rin ang mga ekspresyon ng ilang tao. Isang tao mula sa Emperor Burial Star. Kung ganito talaga, baka Master of Formations talaga ang kabilang partido. Anong gagawin? Tinalakay ito ni Fatian Holy King at ng iba pa. Kabilang sa mga ito, sinabi ng Silver Corpse Holy King na kung gusto niyang kumilos, hayaan na lang niyang sirain ang Forma Sayon at bigyan siya ng ilang mga benepisyo. Kung tungkol sa kayamanan sa loob, dapat ay atin ito. Kahit nagaling siya sa Emperor Burial Star, wala pa rin siyang karapatang maging mayabang sa harapan namin. Maraming tao ang mabilis na nakipag-ugnayan. Hindi nagtagal, nakapagdesisyon na sila. Kabilang sa kanila, tumanggaw si Holy King Zayo at nakangiting sinabi. Dahil willing kang tumulong, iyon ang pinakamagandang bagay. Huwag kang mag-alala, kung masisira mo talaga ang Porma sayon, hindi ka namin trituhin ng masama. Bueno, dumating ang Montenegro. Natural na alam niya kung ano ang pinaplano ng mga banal na haring ito, ngunit wala siyang pakialam dahil lubos siyang nagtitiwala. Pukod dito, kung gusto niyang sirain ang Porma kailangan niyang umasa sa kapangyarihan ng mga banal na haring ito. Naglakad si Heishan sa harapan, iwinagayway ang kanyang kamay, at hindi mabilang na mga ron ang lumitaw sa ibaba, na nagwawali sa lahat ng direksyon. Isang lubhang nakakatakot na Porma sayon ang lumitaw sa lupa, hindi ko alam kung narinig mo na ang Four Spirits Lokang Heaven Formation. Sa Four Spirit Lokang Heaven Formation, nagpakita ng pagdududa ang Purple Moon Saint King. Gayunpaman, ang mga mag-aaral ng Silver Corp Saint King ay lumiit ng husto. Ito ay isang maalamat na Porma Sion na nawala. Maaaring ang Porma Sion sa ibaba ay ang Four Spirits Lokang Heaven Formation. Oo, tumango si Montenegro kuminga ng malalim ang Silver Corpse Holy King pagkarinig nito. Kaya ayon, no wonder hindi man lang masira ng mga kamay ng apat na Holy Kings ang formation. Ito ay isang maalamat na porma sayon na lubhang nakakatakot noong sinaunang panahon. Ayon sa alamat, kahit ang langit at lupa ay maaaring mabuklod, lalo pa ang isang santo lamang. So may solusyon ka ba talaga? Malamig din na tanong ng Holy King of Gods and Ghosts, kung ganito ang kaso, na ang ganoong nakakatakot na porma sayon, malalaman ba talaga ito ng kabilang partido? Hindi kaya hinahanap niya ang kaligayahan nila. Ito ay dahil sa isang nawawalang porma sayon na alam ko kung paano gawin ito. Kung hindi, hindi ako lalabas at nagkaroon ng lakas ng loob na harapin ka. Patuloy siyang gumagawa ng mga cellu gamit ang kanyang mga palad, at pagkatapos ay sinabi na ang Force Spirit Lock ang Heaven Formation, Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ay isang labanan batay sa apat na espiritwal na hayop. Sa dakilang sayo na ito, naroon ang mga kaluluwa at dugo ng apat na dakilang espiritwal na hayop na permanenteng pinipigilan sila. Ngayon kayong apat na banal na hari ay maaaring basagin ito. Bawat isa sa inyo ay kailangang harapin ang isang espiritwal na hayop. Sa palagay ko sa inyong lakas, dapat walang problema. Syempre, ako ang baalang magdesisyon kung kailan aatake at kung saan aatake. Isang matalim na liwanag ang lumitaw sa mga mata ni Heshan. Tulad ng alamat, ang taong ito ay mukhang talagang magagawang basagin ang porma Sayon. Isang flash ng lamig ang lumitaw sa mga mata ng Silver Corpse Holy King. Hindi na siya makapaghintay pa. Ang mga pinigilan ng gayong nakakagulat na porma Sayon ay tiyak na mga kayamanan na sumasalungat sa langit. Kuminga ng malalim ang apat at lahat ay lumapag. Susunod, sa ilalim ng patnubay ni Heshan, sinimulan nilang sirain ang Porma Sayon. Kailangan kong sabihin na ang apat na banal na hari ay napakakapangyarihan. Bawat isa ay nakakadurog ng lupa. Kahit na nakalusot lang si Holy King Zayo, nalampasan pa rin niya ang Holy Lord. Ang apat na banal na hari ay sama-samang sumalakay upang labagin ang mga tuntunin sa pagbuo. Ilang siyam na araw. Si Lin Zuan at ang iba pa ay umatras din sa napakalayo na lugar. Ungol ng Dark Red Dragon, itong matandang ito, ayos lang, huwag kang mabibigo sa oras na iyon, ang kayamanan ay ibibigay sa kanila. Dapat ay walang problema, si Lin Zuan ay hindi rin sigurado. Pagkatapos ng lahat, ang enerhiya ng pagbuo sa unahan ay lumampas sa kanyang imahinasyon. Sa kabilang panig, ang Wuswang Saint King at iba pa na nakulong ng Divine Ghost Sword Formation at Underworld Formation ay kumikislap din ang kanilang mga mata. Mitiyag naghihintay silang lahat. Unti-unting hamina ang kapangyarihan ng Four Spirits Lock Heaven Formation, at tila hindi magtatagal bago ito tunay na masisira. Ang galing, Purple Moon Saint King, Silver Corpse Saint King at iba pa ay napangiti din. Mukhang may pakulo talaga itong lalaking naka-black robe na ito. Iniisip niya kung dapat ba niyang hintayin na matapos ang usapin dito at ibalik ang kabilang partido sa totoong mundo ng mga espiritu. Kung tutuusin, ang lugar na iyon ay may mas mahiwagang lugar at maraming mahiwagang forma sa iyon. Kung magdadala ka ng ganoong Master of Formations, maaari kang makakuha ng higit pa sa isang araw. Boss, piglang, isang malalim na boses ang tumunog, at pagkatapos ay lumitaw ang mga bitek sa porma sayon, na kumalat sa lahat ng direksyon. Grabe, basag na ba? Ang Purple Moon Saint King at ang iba pa ay natuwa at handang kumilos anumang oras. Gayunpaman, sa oras na ito, kung saan sila naroroon, mayroong anim na kadena na tumatakip sa kanilang mga katawan. Pagkatapos, nakatali sa langit. Anong nangyari? Nagulat sila. Gayunpaman, sabi ni Heishan, Kuwag kang matakot, ito na ang huling porma sayon at malapit na itong masira. Kung aalis ka, kung gayon ang lahat ng nakaraang pagsisikap ay masasayang. Natigilan ang apat na tao nang marinig nila ito at hindi umalis, hinayaan ang mga tanikala na magbigkis sa kanila. Kumunat ang nuo nila, sa totoo lang, bagamat naghihinala rin sila, matagal na nilang pinaghirapan ang pagkrak nito noon, at ngayon ito na ang huling hakbang kung susuko ka sa oras na ito, mas marami ang matatalo kaysa sa natamo mo. Ano ang susunod nating gagawin? Hindi tayo magkakatali magpakailanman. Malamig na tanong ng Purple Moon Saint King. Sinabi ni Heishan, huwag mag-alala, ang Four Spirits Lock ang Heaven Formation ay napakahimala at hindi madaling masira, ngunit ito ay umabot na sa huling sandali, at tiyak na magkakaroon ng ilang makapangyarihang paraan. Maaaring makaramdam ka ng kaunting lakas sa susunod, ngunit huwag mag-alala, bigyan mo ako ng kaunting oras at magagawa ko siyang ganap na sirain. Oo nga, pagkatapos ng mga salita ni Heishan, naramdaman ni Zayu Holy King at ng iba pa ang kapangyarihan sa kanilang mga katawan at lumipad palabas. Parang may nilamon sa ibaba. Nagulat sila, ngunit nabanggit na ito ni Heishan ng maaga, kaya hindi sila masyadong nagulat. Gayunpaman, hindi nagtagal, sumimangot sila, at sinabi ng banal na hari ng mga Diyos at mga Ghost, ano ang nangyayari. Nakuha nito ang halos isang ikalima ng kapangyarihan. Hindi pa okay. Sinabi ng boses ng multo, maghintay ng kaunti pa. Gayunpaman, pagkaraan ng ilang sandali, naiinip din si fatian Holy King. Damn it, ano pang hinihintay mo? Pinaglalaroan mo ako. Ang mga mata ng Silver Corpse Holy King ay sumambulat na may napakalamig na layunin ng pagpatay, at ang isang katlo ng kapangyarihan sa kanilang mga katawan ay nawala. Ito ay talagang natakot sa kanila. Mas mabuting huwag kang sumubok ng anumang mga trick, o ikaw ay mamamatay ng gusto. Sa pagkakataong ito, hindi na nagsalita pa si Heishan, sandali lang. Sa halip, tinanong niya, o, oh, gaano ito kalungkot? nang makita ang pagbabago sa ugali ng kabilang partido, sumimangot ang Silver Corp Saint King. May balak ka talaga, umalis ka dito. Sa isang galit na sigaw, ang kapangyarihan sa kanilang mga katawan ay sumabog, sinusubukang buksan ng mga tanikala na ito. Pagkatapos ay pilit na hanapin ang kaluluwa. Bagamat ang kabilang partido ay mula sa Emperor Burial Star, kaya ano? ang kabilang partido ay naglakas loob na asarin sila at lubos na nagalit sa kanila. Walang sino man ang makatiis sa galit ng banal na hari. Gayunpaman, sa susunod na sandali, lahat sila ay natigilan, dahil natuklasan nila na ang anim na kadena ay hindi naputol, ngunit sa halip ay tila naging mga higanteng dragon, na tinakton ang mga ito ng mahigpit. Damn it, ang Purple Moon Saint King ay nagulat na napabulalas, at agad na nagpaputok ng nakakatakot na liwanag ng buwan. Maaaring sirain ng mga ilaw ng buwan na ito ang langit at lupa, ngunit hindi nila masisira ang mga tanikala na ito. Ganoon din para kay Fethian Holy King, nagulat lahat ang apat na banal na hari. Umuungol sila, ngunit habang lumalaban sila, mas maraming kapangyarihan ang kanilang natagpuan sa kanilang mga katawan ay hinihigop. Sa pagtatapos ng kalahati ng lakas ay nawala. Dam, anong ginawa mo sa amin? Ang Faithian Holy King ay umungal ng baliw. Dam Ants, hintayin mo akong lumabas at hiwain ka. Ang Silver Corp Saint King ay mayroon ding layuning pumatay sa kanyang mga mata. Ngayon alam na nila na ang bitag na dinisenyo ng taong ito ay nakulong sa kanila. Tumangala si Haitian sa langit at tumawa. Walang kwenta. Stop struggling. Hindi masisira niyong apat dahil nakulong din kayo ng Four Spirits Lockang Heaven Formation. Pagkatapos sabihin iyon, nabawi ni Hesha ng kanyang panlalamig, at naglabas ng pinakamataas na aura, tulad ng isang mataas na altitude na Diyos na nakatingin sa kalaban. Ang apat na banal na hari ay umungal, ngunit sa kasamaang palad ay hindi sila makalaya, sa halip, mas maraming kapangyarihan ang hinigob. At ang mga hinihigup na kapangyarihan na ito ay naging isang krakang formation muli, na nagpapahintulot sa Black Mountain na pumasok sa ibaba. Mahusay, matagumpay ba ito? Sa dikalayuan kalayuan, nang makita ni Lin Zuan at ng iba pa ang eksenang ito, isang ngiti ang lumitaw sa kanilang mga labi. Nagsimula na ring sirain ni Wu Suang Holy King at iba pa ang formation, lalabas na sila. Ang susunod na bagay ay magiging mas madaling hawakan. Tumingin si Heishan kay Lin Zuan at sinabing, okay, nakulong sila, bababa ako sa ibaba para hanapin ang nilikha. Huwag kang bumaba dito, napakadelikado sa loob. Pagkasabi nun ay umindayog siya at nawala. Nais din ng poloka na palihim na pumasok, naghahanda namang isda sa magulong tubig, ngunit sa sandaling makapasok siya, natakot siya nang wala sa kanyang talino. Damn it, ano ang nakatatak sa loob? mabugbog man ang Poloka hanggang mamatay, hindi ito mangangahas na bumaba. Tiningnan ito ng maitim na pulang dragon at umiling, hindi bumaba. Sa sobrang nakakatakot na aura, malamang na hindi man lang maglakas loob na bumaba ang banal na hari. Sa madaling salita, si Heishan ang natitirang kaluluwa ng dakilang sage, kaya mayroon siyang pamamaraang ito. Haha, matandang lalaki, sa wakas ay nasa aking mga kamay ka na ngayon tumingin si Lin Zuan sa apat na banal na hari na may panunuya sa kanyang mga mata. Tumingin muna siya sa Silver Corpse Holy King. Napakalakas mo, nang ahas kang patayin ako noon, ngayon sinubukan mo akong patayin. Habang nagsasalita siya, sinampal niya sa mukha ang Silver Corpse Saint King. Naloko ang Silver Corpse Holy King. Ano ang ginagawa ng kabilang partido? Naglakas loob ang kabilang partido na sampelan siya. Ang kanyang mga mata ay nagbabaga, at ang kanyang titig ay parang isang mahabang kutsilyo, na tila tumutusok sa lahat. Tumalun si Lin Zuan, at mabilis na ginamit ang Monkey King para ipagtanggol ang sarili, at pagkatapos ay sinabi, Matandang lalaki, kung maglakas loob kang titigan ako, maniwala ka man o hindi, puputulin ko ang iyong mga mata. Dalawang sampal pa ang lumipad palabas. Damboy, gusto mo na bang mamatay? ang Silver Corpse Holy King ay umungal. Bilang malayong banal na hari, kontrolado niya ang lahat. Wala pang nang ahas na trituhin siya ng ganito. Sa kabilang banda, umungal din ang Fetian Holy King, mga langgam, lumuhod ng mabilis. Lumuhod ka tito. Ang Dark Red na Divine Dragon ay umungal, at ang Palaka ay mas direkta, tingnan mo ako, sampilan ang aso. Ikinumpas niya ang kanyang mga kuko at direktang hamampas pasulong. Ang gayong pag-atake ay hindi makalusot sa depensa ng banal na hari, ngunit ang mga salitang, dog palm technique, ay halos nakapagsuka ng dugo ng Fatian holy king. Tumawa din at damilat ang dark red dragon, tumikim ang ghost sword king at sinabing, tingnan mo ang mga nakasipa kong binti. Sa sinabi niyang iyon ay binitukan din niya ng ligaw ang mukha ng kalaban gamit ang malalaking paa. Natigilan si Qin Shi'ar, paano siya naging ganito? Sa susunod na sandali, tinitigan niya ang Purple Moon Saint King, na may bakas ng lamig sa kanyang mga mata. Halos maiyak si Purple Moon Saint King. Ayaw niyang atakihin ng ganito. Pagamat hindi siya nito kayang saktan, mas hindi ito komportable kaysa patayin siya. Hindi, Shiar, hindi mo ito magagawa sa akin, ako ang iyong tiyuhin. Ako ang banal na hari ngayon kung atakihin mo ako, ginagawa mo ang isang kaaway ng Heihuan Palace. Pagkatapos niyang magsalita, nakatanggap siya ng isang sampal sa mukha. Ikanaway ni Qin Shi'ar ang kanyang palad. Ikaw ang gumawa ng ganito sa Heihuan Palace. Tingnan mo kung hindi kita matalo hanggang mamatay, tanga ka. Ang sabi, siya ay pumutok din ng walang kabuluhan, sinampal ang Purple Moon Saint King ng buong ligaw. Sampilan mo ang banal na hari. First time ko ito. Ang Northern Demon ay sumali din sa labanan. Ang mga maliliit na unggoy na puti ng niebe ay masayang tumalon sa ulo ng mga banal na haring ito. Piglang may dumagundong na tunog mula sa unahan. Ang mga tao sa nakapalibot na Heihuan Hall ay natigilan, at halos lumuwa ang kanilang mga mata. Ano ang nakita nila? Pinaghahampas ng ilang kabataang lalaki ang mukha ng apat na banal na hari. Kung ito ay kalat, tiyak na mabigla ang buong mabituing kalangitan. Sa di kalayuan, pinunit ni Wu Suang Holy King at ng iba pa ang forma sayon at lumapit sa malapit, tinitingnan ng eksenang ito na may parehong kakaibang ekspresyon. Huminga ng malalim si Wuji Sage King at sinabing, sa kabutihang palad ay nasa iisang grupo tayo, kung hindi, hindi ito may isip. Tawa din ng tawa si Kunlo nung namatay siya hahamay puso yata mamatay itong mga ta. Malamig na sumungot ang Wuswang God King. Karapat dapat siya. Hayaang maging mayabang muli ang mga taong ito. Ngayon alam mo na ang pakiramdam. Hindi naman sila kumilos, pero nginision lang sila dito. Kahit na noong namatay si Wuswang, direktang ginamit niya ang porma sayon upang itala ang mga sumusunod na bagay. Pagdating ng panahon, ilagay ang bagay na ito sa langit at sa lahat ng mundo at tingnan kung may mukha pa bang lumabas ang mga banal na haring ito. Sa ibaba, pagkatapos ng isang pagsabog ng nakakatakot na pag-atake, si Linzuan at ang iba pa ay nagngangalit ang kanilang mga ngipin. Dam, napakakapal ng balat nila, kasing kapal ng bato. Ito ay mas makapal kaysa sa pader ng lungsod. Sumasakit ang aking mga kamay at ang poloka ay sumisigaw. Maraming mga banal na hari ang nababalot ng usok, at ang kanilang mga baga ay nagpuputok sa galit. Napupuot, langgam, dapat mahuli ko ang ilan sa inyo. Puputulan kita. Break mo tito mo. Sinasampal at sinisipa ng poloka sa mukha ang kausap. Maniwala ka man o hindi, bubunutin nito ang lahat ng ngipin mo. Halika muli, ang madilim na pulang banal na dragon ay umungal, at ilang tao ang gumawa ng isa pang nakakatakot na aksyon. Ilang mga banal na hari ang nahimete sa galit, ngunit si Lin Zuan at ang iba pa ay may paraan din para gisingin muli ang mga taong ito. Tapos nahimitay ulit. Tulad nito, maraming mga banal na hari ang nagalit kaya namatay sila. Sa sobrang kasiyahan, umungal si Lin Zuan, at lumabas ang lahat ng masamang aura na hinuhuli noon. Toloka, madilim na pulang dragon, higit pa. First time nilang sampilan sa mukha ang Holy King. Ngunit ito ay sobrang kapana-panabik na sila ay nag-aatubili na huminto. Maraming mga banal na hari ang labis na nagalit at nagdurugo sila mula sa lahat ng kanilang mga butas. Gusto nilang magpatayan sa lahat ng paraan. Ngunit sa sandaling ito, nabasag ang kawalan, at isang nakakatakot na palad ang bumagsak, na pinatay si Lin Zuan at ang iba pa. Hindi, ang mga mag-aaral ni Lin Zuan ay lumiit ng gusto at dinala niya sila sa Great Holy Tower sa isang iglap. Ang Great Holy Tower ay tinatangay ng hangin. Ang Wushuang Saint King at ang iba pa ay orihinal na nanunood ng palabas, ngunit nang makita nila ang eksenang ito, nagbago ang kanilang mga ekspresyon. Kumilos na ang Saint King. May darating ba na Saint Kings? Pinaputok ng Wushuang Holy King ang Wushuang Sword, at dumating din ang iba pang Holy Kings para patayin sila. Pinrotektahan nila si Lin Zuan at ang iba pang nasa likod nila. Kasabay nito, ang kanyang malamig na mga mata ay tumingin sa kawalan. WHO. Sa isang dagundong, ang bundok Kunlun ay nahulog mula sa langit, na direktang winasak ang kawalan. Nakita ng lahat ang isang figure na nababalot ng liwanag na lumilitaw doon at pagkatapos ay nakatayo sa kawalan. Ang lalaking ito ay may napakakatakot na aura. Hindi maaninag ng malinaw ang kanyang mukha. Nguso, isang malamig na ungol ang dumating, at pagkatapos ay lumitaw ang isang matandang figure sa kawalan. Nakasuot siya ng tungkod, ngunit ang mapanglo na aura sa kanyang katawan ay tumawid sa siyam na araw at sampung lugar. Hindi kaya ang mga tao sa Dawang Mansion ay ang banal na hari ng Huang Tian. Sumimangot ang ilang tao, dahil noong nasa Teiko Grotto sila, ang banal na hari ng Huang Tian ay pinatay na ng mga tao sa mundo ng mga tao. Ngunit sa susunod na sandali, natuklasan nila na hindi ito ang banal na hari ng Desolate Sky. Siya ay isang mas matandang figure, at ang aura sa kanyang katawan ay parehong nakakatakot, narating na niya ang kaharian ng banal na hari. Dumating na ang Holy King of Kunlon, dapat isa na naman itong Holy King na may background ng gawang mansion diba? Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumabas din siya. Kaya sino ang taong ito? Muli nilang pinagmasda ng figurang may misteryosong liwanag sa buong katawan, may pagka-desolate din ang aura nito sa kanya. Posible kayang background din ito ng gawang mansion. Mahusay, ilabas mo kami. Ulalas ng Purple Moon Saint King nang makita niya ang eksenang ito, sinabi rin ni Silver Corp Saint King at iba pa, fellow Daoist, kumilos ka kaagad. Ang matandang banal na hari ay iwinagayway ang kanyang mga palad, at ang nakakatakot na hininga ay lumipad pababa. Ang mapangwasak na kapangyarihan ay patuloy na lumilipad. Ginamit ng walang kapantay na banal na hari ang batas ng paglamon upang labanan. Anong ibig mong sabihin? Ang banal na hari ng Dawang Mansion ay sumimangot at tinitigan si Wu Holy King at iba pa na may malamig na mga mata. Ang Wu Holy King ay sumangot ng malamig, hindi mo ba nakikita ang ibig sabihin nito? Huang Kuan Palace, Dawang Mansion, Ten Monster City, hayaan mong isil seal ko ito sa Wu City. Sa tingin mo ba kitang iligtas sila ng madali? Ngayon ay oras na para sa paghihiganti. Pagkatapos sabihin iyon, ang Wuswang Holy King ay naglaslas pababa gamit ang kanyang espada. Sa isang putok, tinamaan nito ang Silver Corpse Saint King. Dati, ang Silver Corpse Holy King ay sinampal sa mukha ni Lin Zuan at ng iba pa ng hindi nasugatan, ngunit nang kumilos ang Wuswang Holy King, ito ay iba. Ang espadang ito ay parang hinahati ang langit at ang lupa, na direktang pinaghiwa-hiwalay ang kanyang katawan. Kinulayan ng dugo ang porma sayo ng pula. Damn it! Ang banal na hari ng gawang mansyon ay umungal. At ang palad ng huswang Holy King ay ipinadala muli. Ang isa pang espada ay tumama kay Fatian Holy King at pinutol ang ulo ng kalaban. Umuungal ng mahina ang Fatian Holy King. Kasabay nito. Sina Saint King Guanyo, Saint King Wuji at iba pa ay sumalakay. Kung tutusin, naging magkaaway na ang dalawang panig. Kung hindi ka kikilos ngayon, ang mga taong ito ay kikilos ng baliw sa hinaharap. Dam you dare. Ang mukha ng banal na hari ng Dawang Mansion ay nagbago ng husto. Siya ay umungal ng may galit, at sa isang pagwagayway ng kanyang kamay, hindi mabilang na mga espada ng pagkawasak ang lumipad palabas, Nabumubuo ng isang porma sayon upang harangan ang lahat ng pag-atake. Ang ibang tao ay lumaban din ng may nakakatakot na lakas. Pagamat dalawa lang ang tao, halatang napakakapangyarihan ng matandang banal na hari ng dawang mansion kaya hindi siya luji. Ikinumpas niya ang kanyang setro, sabay na naglabas ng dalawang sandata, at inihagis pababa. Piglang naghiwalay ang dalawang sandata. Nang makita ng Wuzhuang Saint King at ng iba pa ang eksenang ito, nagbago ang kanilang mga ekspresyon. Fast forward, ang dalawang sandata na ito ay mga imitasyon ng mga sandata ng Sage King, na lubhang nakakatakot. Sa sandaling ito, ito ay nahati sa buong lakas, ang kapangyarihan ay napakalakas. Ang langit ay gumuho, kasabay nito, ang porma ay naapektuhan, at ang apat na banal na hari na nakulong sa porma sayon ay mayroon ding malamig na tingin sa kanilang mga mata. Lahat, kung hindi ka kikilos, natatakot ako na wala kang pagkakataon. Galit na sigaw nila at biglang nahati ang kanilang mga katawan. Malinaw, ang mga taong ito ay magsisikap. Kung hindi, mananatili ka rito habang buhay. Ang apat na banal na hari ay kumilos ng balio, at ang kanilang kapangyarihan ay talagang nakakatakot. Oo nga, gaano man kalakas ang Four Spirits Lock ang Heaven Formation, sa ilalim ng nakakatakot na pambobomba, may lalabas pa rin crap. Sinamantala ang pagkakataong ito, mabilis na lumipad ang apat na banal na hari. Sa wakas nakatakas sila, ang apat na tao ay mukhang labis na namutla at nahihiya, hindi pa sila nakaranas ng ganoong kalaking kawalan. Bago umalis dito, nagkawatakwatek ang kanilang mga katawan at malubhang nasugatan. Kahit na ang Purple Moon Saint King ay nasira ang kanyang pundasyon, dahil kung tutuusin, siya ay nasira lang, o tinulungan ng isang tao na makalusot, at ang kanyang pundasyon ay likas na hindi matatag. Ngayon ang kanyang lakas ay lubhang napinsala. Natatakot ako na pagkatapos ng labanang ito, kailangan niyang mag-isa sa loob ng daan-daang taon upang makabangon. Nagbigay ito sa kanya ng matinding pagpatay sa kanyang mga mata. Damn it, it's all you, walang sinuman sa inyo ang makakaalis ngayon. Ang Purple Moon Saint King ay puno ng pagpatay na layunin. Ang Silver Corp Saint King at ang iba ay mayroon ding malamig na ekspresyon. Bago iyon, sila ay sinampal sa mukha ni Lin Zuan at ng iba pa, at pagkatapos ay malubhang nasugatan ng Wuswang Holy King, na naging sanhi ng pagsabog ng kanilang mga baga. Dapat nilang bayaran ang paghihiganting ito ng isang daang beses. Gawin natin ito, oras na upang malutas ito, ang Ghost God King, ang kanyang boses ay napakalamig. Ang kanilang panig ay may sapat na bilang na kalamangan upang makalaban ng dalawa laban sa isa, ngunit hindi sila naniniwala na ang iba pang tatlong banal na hari ay maaaring baguhin ang mundo. Anong gagawin? Si Lin Zuan at ang iba ay mayroon ding malamig na mukha. Ang sabi ni Wu Zhuang Holy King at iba pa, mukhang makakaatres lang muna sila, pero hindi nila inaasahan na napakaraming Holy Kings ang dumating. Sinabi rin ni Holy King Wuji na sa katunayan, isang gawain na para sa atin na ay conserve ang ating lakas at least iligtas si Holy King Guanyo. Kumunat ang nuunikunlon Holy King. Tinitigan niya ang misteryosong lalaki at sinabing, pero kakaiba ang lalaking ito. Kailangan nating malaman ang kanyang pagkakakilanlan. Kalimutan mo na, sa susunod, bamantong hininga si Wu Shuang Saint King dahil ang mga banal na hari sa tapat ay lumakad na, at ang walang katulad na porma sayon sa kanilang paligid ay mabilis ding gumagalaw. Malinaw na malapit ng sumiklab ang digmaan. Ang banal na hari ng Wushuang ay nagpakawala ng nakakatakot na batas ng paglamon, binalot ang lahat. At ang aura ng mga taong iyon sa tapat ay ang selyo ng langit at lupa. Nakikita na ang digmaan ay malapit ng sumiklab. Gayunpaman, sa oras na ito, Isang nakakatakot na dagendong ang nagmula sa ilalim ng lupa. Kaagad pagkatapos, hindi mabilang na langit at lupa ang nabasag, at ang nakapalibot na mga forma sayon ay nabasag muli. Anong nangyari? Ang mga banal na haring ito ay nakaramdam ng takot. Sa susunod na sandali, hindi mabilang na madilim na ulap ang lumitaw sa kalangitan, at pagkatapos ay kumalat ang kakilakilabot na kulog sa kalangitan at lupa. Kapahamakan sa kulog at ito ang Saint King Tribulation. Damn it, may makakalagpas ba at magiging Saint King? Hindi mabilang na mga tao ang sumigaw. Nagulat din ang mga nasa Hayhoon Hall, dahil minsan lang nila itong nakita hindi pa katagal. Ito ang panahon kung kailan gumawa ng isang pambihirang tagumpay ang Purple Moon Saint King. Talagang nakakatakot ang oras na iyon, at ito ay isang pambihirang tagumpay sa extraterrestrial na kalangitan. Direktang dumarating na ba ang kulog sa kanilang Heihuan Hall? Nagbago din ang mga mukha ng Purple Moon Saint King at ng iba pa, at maging si Wuswang Saint King at ang iba pa ay natigilan. Pagkatapos ay tumingin siya sa lupa. Ulalas ni Lin Zuan, ang lalaking iyon mula sa Montenegro, siya ba ay papasukin? Hindi, ano ang nakuha ng lalaking ito sa ibaba? Malapit na ba siyang makalusot? Ang madilim na pulang banal na dragon ay bumulalas din. Alam nila na kahit na ang nakaraang Black Mountain ay makapangyarihan, ito ay antas lamang ng paglilinang ng banal na Panginoon. Pagamat ito ay ang natitirang kaluluwa ng dakilang sage, ang lakas nito ay hamina ng husto. Kung hindi, hindi ako gumamit ng mga bitag kapag kaharap ang mga banal na haring ito noon. Ngunit ngayon, ang kabilang partido ay malapit ng makapasok sa banal na hari, na ikinagulat ng lahat at hindi makapaniwala. Damn it, pigilan mo siya. Ang Holy King of Gods and Ghosts ay umungal, at ang mga mata ng Silver Corpse Holy King ay namula agad. Ang kayamanan sa ibaba ay tiyak na isang kayamanan na lumalaban sa langit, ngunit nakakalungkot na kinuha ito ng kabilang partido. Patayin, galit siyang sumigaw, at lumabas si Huang Kwanto upang patayin siya. Ilang iba pang mga dakilang Haring Santo ay kumilos din ng malakas. Ngunit wala sa kanila isang sobrang nakakatakot na aura ang lumabas mula sa ibaba, at pagkatapos ay bumagsak ang isang kulog mula sa langit, na naghiwalay sa lahat ng mahiwagang kapangyarihan. Hindi mabilang na mga tao ang umatras. Kung sila ay nababalot sa ganitong uri ng kulog na kapigatian, ang kanilang sariling kulog na kapigatian ay magaganap din. Kaya walang nang ahas na lumapit. Gayunpaman, sa ibaba, diretsyong lumabas si Heishan, ang kanyang itim na balabal na sumasayaw sa hangin, na may lubhang nakakatakot na aura. Isang pares ng mga mata ang tumawid sa siyam na langit at sampung lupa. Tumangala siya sa langit at tumawa, hinding-hindi ako titigilan ng Diyos. Holy King Guanyo, maraming salamat sa mga bagay mula sa Heihuan Palace. Para mabayaran ka, tutulungan kitang maalis ang pinakamakapangyarihang kalaban. Pagkasabi noon ay tinitigan niya ang Purple Moon Saint King. Ang Purple Moon Saint King ay nakaramdam ng takot, at pagkatapos ay sumigaw ng galit, ngayon ka lang nakagawa ng isang pambihirang tagumpay, at hindi mo pa napapagtagumpayan ang kapigatian. gusto mo bang makipagkompetensya sa akin? Gayun paman, hindi nagsalita si He Shan at diretsyong sumugod. Gusto mong mamatay. Nagpaputok ng Purple Moon ang Purple Moon Saint King at nagpatuloy. Gayun paman, mabilis itong naiwasan ni He Shan. Tulungan mo ako dali. Dumaong na ang kulog sa langit. Hindi nang ahas na lumaban ang Purple Moon Saint King, kaya mabilis lang siyang nakaiwas. Kasabay nito, humingi siya ng tulong sa kanyang paligid. Natural na kumilos din ang Silver Corp Saint King at iba pa. Gayunpaman, ang sinumang umatake kay Heishan, papatayin siya ni Heishan, at tatama ang kulog sa kalangitan. Ang nakapalibot na mga banal na hari ay labis na natakot kaya't sila ay naglakas loob lamang na lumayo at magsagawa ng malalayong pag-atake. At sa oras na ito, lumitaw ang madugong kidlat sa kalangitan at direktang tumama. Hatiin ang itim na bundok. May mga bitek sa katawan ni Heshan, at napunit ang kanyang itim na damit. At ang iba ay natigilan din, ito ay parusa ng langit. Ulalas nila, isa kang taong hindi matitiis sa langit at lupa. Nagulat talaga sila. Nagulat din si Lin Zuan. Naranasan din niya ang gayong parusa mula sa langit. Siya ay isang taong inabandona ng Diyos sa simula, kaya't siya ay makakaranas ng banal na parusa, bakit ito rin mararanasan ng Montenegro? Sinabi ni Toad, kung sasabihin mo na siya ang natitirang kaluluwa ng dakilang sage, iisipin mo na siya ay patay na sa loob ng maraming libong taon, ngunit hindi siya pumasok sa reinkarnasyon at nais na maipanganak muli ilaban sa kalooban ng langit. Nais pa niyang makamit ang isang pambihirang tagumpay sa paglilinang at bumalik sa kanyang tuktok. Ito ay orihinal na isang gawa laban sa kalikasan, at ito ay normal na makaakit ng banal na kaparusahan. Tumango si Lin Zuan pagkatapos marinig ito, at pagkatapos ay kinabahan siya. Maiiwasan ba ang ganoong parusa? Umisi ang Faithian Holy King, walang silbi, tiyak na mamamatay ka kapag lumabas na ang parusa mula sa langit. Ang Purple Moon Saint King din ay malamig na ngumuso, ikaw lang ba ang gustong makipagkompetensya sa akin? Kabilang buhay. Bamantong hininga ang Silver Corp Saint King, sayang ang pagbibigay ng kagilahil alas na kayamanan sa kabilang partido, para lamang makaakit ng banal na parusa. Gayunpaman, ang Black Mountain ay umungal hanggang sa langit. Walang makakapijo sa daraanan ko. Ngayon ay kikilos ako laban sa langit at makamit ang nirvana at muling ipanganak. Pagkatapos niyang magsalita, lumitaw ang walang katapusang bata sa kanyang katawan, na lubhang nakakatakot, at pagkatapos ay nagdilim ang buong mundo. Sa isang iglap, nagpakita siya sa harap ng Purple Moon Saint King. Tumalon ang Purple Moon Saint King at walang malay na umatras. Gayunpaman, isang pares ng malalaking kamay sa langit ang mahigpit na bumalot alat sa kanya. Dam, dahil hindi ka makakatakas, kumilos ka. Patayin ang kalaban bago sila makalusot. Sa bagay, tao ka rin naman na pinarusahan ng langit, bakit hindi pumunta sa impyerno? Ang Purple Moon Saint King ay ganap na apoy. Gayunpaman, natagpuan niya na ang kanyang pag-atake ay talagang nalutas ng Montenegro. Sa susunod na sandali, si Heishan ay patuloy na bumubuo ng mga selyo. Pagbaligtad ng yin at yang, selyo. Ang ikot ng langit at lupa, sakripisyo. Isang malamig na boses ang umalangaw-ngaw sa pagitan ng langit at lupa, at pagkatapos ay ang walang katapusang mga batas ay nag upang bumuo ng isang misteryosong altar na direktang sumasakop sa purple moon saint king. Sa susunod na sandali, si He Shan ay nakaupo na naka-cross sa kawalan, ang kanyang mga palad ay bumubuo muli ng mga selyo, mukhang napakahiwaga. Nais pa rin kumilos ng mga nakapaligid na santong hari, ngunit ang matandang haring santo sa dawang mansion ay mabilis na lumiit sa kanyang mga mag-aaral. Patuloy na umatras. Siya ay isang tao na hindi dapat umiral, at gusto niyang sumalungat sa langit. Damn it, siya ba ang maalamat na likha? Pigilan mo siya. Galit na sumigaw si Fatian Holy King. Gayunpaman, ang madugong kidlat sa kanilang paligid ay tumama na, at walang nang ahas na sumulong. Lahat ay umatras sa malayo. Parehong umatras ang Silver Corpse Saint King at ang Peerless Saint King. Ang harap ay ganap na naging kawalan. Sa sandaling ito, malapit nang magwakas ang mundo. Sa kabutihang palad, ang mundong ito ay napakalayo sa ubod ng Heihuan Palace. Kahit na masira ito, hindi nito masisira ang pundasyon. Katulad nito, matiyagang naghintay ang sentro. Pagkaraan ng tatlong araw, unti-unting nawala ang madugong kidlat... At lahat ay tumingin dito ng mabuti. Siguradong namatay na ang taong iyon. Natakot ang mga tao sa panig ng Silver Corp Saint King. Si Lin Zuan at ang iba pa ay labis na kinabahan. Sa susunod na sandali, nakita nila ang isang figure na nakatayo na ang kanyang mga kamay sa likod ng kanyang likod, ang kanyang itim na balabal na sumasayaw sa hangin. Montenegro ito, buhay pa siya, bulalas ni Lin Zuan, galing. Nakahinga rin ng maluwag si Bei Yao. At tumawa si Wu Holy King at ang iba pa. Ang Silver Corp Saint King at iba pang mga mag-aaral ay lumiit ng husto. Paano ito posible? Ang Heavenly Punishment ay isang pag-iral na mas nakakatakot kaysa sa Heavenly Tribulation. Kahit sino pa ang makaharap nito, tiyak na mamamatay siya. Ngunit ang kabilang partido ay talagang nakaligtas. Bakit? Ang matandang banal na hari ng Dawang Mansion ay may theme time na ekspresyon. Upang masakop ang langit at lupa, ginamit niya ang maalamat na lihim na pamamaraan. Ano, nagulat ang lahat, at pagkatapos ay natuklasan nila na ang Purple Moon Saint King ay bumagsak. Napatingin ang lahat at nakitang nawala na ang Purple Moon Saint King. Sinabi ni Heishan, ito ay nawasak. Ako ay nagiganti para sa iyo. Ang mga salitang ito ay sinabi kay Saint King Guanyo. Nagulat din si Saint King Guanyo. Kahit siya ay hindi maintindihan ng nakaraang eksena, ngunit kinuyam pa rin niya ang kanyang mga kamao at sinabing. Salamat sa iyong tulong, napupuot. Ang kabilang partido ay hindi lamang nakalusot, ngunit inalis din ang paglikha. Malamig ang mukha ng Silver Corp. St. King. Ang matandang banal na hari ng Dawang mansion ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, Kamahalan, sino itong santo? Napatingin si Heishan sa kabilang party at malamig na sinabi, ako. Natatakot ako na hindi ka kwalipikadong malaman. Mapangahas, malamig na ngumuso ang misteryosong lalaki sa tabi niya. Pero ngumisi si Heishan, nang walisin ko ang mundo, hindi pa ipinanganak ang lolo mo. Maglakas loob ka bang kausapin ako ng ganito? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, kakaiba rin ang ng mga taong tulad ni Wu Holy King. Ang mga taong tulad ng Silver Corp Saint King ay ganap na nagalit at naghahanap ng kamatayan. Naglakas loob kang magdisenyo ng bitag para iframe kami noon, ngunit tiyak na mamamatay ka ngayon. Lumabas din ang Ghost Sword Master, paano kung nakatakas siya sa parusa mula sa langit? Maaari mo bang iwasan ang magkasanib na pag-atake? Gusto kong makita kung gaano kakarapat dapat na sabihin ito. nag out din ang matandang banal na hari ng Dawang Mansion. Tila gustong magkaisa ang mga taong ito na kumilos para subpuin ang Montenegro. Dahil lang gusto mo pa akong ipaglaban. Nakatayo doon si Heishan, nakatingin sa mundo. Ang eksenang ito ay nagpangagot ng ngipin ang Silver Corp Saint King at ang iba pa sa kabilang panig. Damn it, ano ba ang pinagkukunwari mo? Di ba ngayon ka lang naging Holy King? Lahat sila ay mga beteranong malalakas na lalaki, at mayroon ding isang matandang banal na hari mula sa Great Desolate Mansion na mas makapangyarihan kaysa sinuman. Hindi sila naniniwala na hindi nila matatalo ang isa't isa. Kahit na kumilos si Wu Holy King at iba pa, ano? Natural, hindi uupo si Wu Holy King at ang iba pa, kaya sunod-sunod din silang lumabas at tumitig sa unahan. Ang Silver Corpse Holy King ay mahiwagang at malamig. Tingnan ko kung anong mayabang na lakas ang mayroon ka sa isang malakas na tunog, isang espada ng Underworld ang bumulwak mula sa Underworld na lang. Ang tebak na ito ay lubhang nakakatakot, tulad ng pagbagsak ng Underworld, pinapatay ang lahat. Ang nakakatakot na enerhiya ng espada ay bumagsak patungo kay Heishan. Gayunpaman, walang pakialam si Heishan. Umindayog ang kanyang anyo at tila sumanib sa kawalan, agad na umiwas sa espada. Pagkatapos, iniunat niya ang kanyang palad at hinawakan ito sa kawalan. Piglang, hindi mabilang na mga batas ang namuo sa kalawakan, ganap na tinatakan ng lakas ng espada. Nang makita ang eksenang ito, nagbago ang mga ekspresyon ng nakapalibot na Saint Kings. Paano naging posible na ang kabilang partido ay madaling makipagkumpetensya sa Silver Corp Saint King? Alam mo, ang Silver Corp Saint King ay isang veteranong strongman. Ang kabilang partido ay kakausot lang at naging Saint King. Wala bang gap sa pagitan ng dalawang panig? Mapot, galit na umungal ang Silver Corpse Holy King at bumuo ng mga sil gamit ang kanyang mga palad upang mabuo ang Underworld Formation. Isang malamig na hininga ang hamampas sa lahat ng direksyon, na tila nag-aalis ng buhay ng mga tao. Matapos makita ang eksenang ito, kahit ang uswang Holy King ay sumimangot. I have to say na sobrang nakakakilabot ang formation ng kalaban. Napaatras pa ng ilang hakbang si Saint King Guanyo. Kung tutusin, nasugatan na siya noon at hindi pa nakaka-recover. Hindi niya kayang tiisin ang malamig na aura sa sandaling ito. Sa pagkakataong ito, tingnan ko kung paano ka lumalaban. Ang banal na hari ng Silver Corps ay tumango. Ang Faithian Holy King at ang iba pa ay nagkaroon din ng malamig na ekspresyon. Sa kanilang opinyon, ang kabilang partido ay tiyak na mamamatay sa pagkakataong ito. Lam Ingalinga si He Shan sa paligid, na may panunuya sa kanyang mga labi, at ginamit ang porma sa harap ko, talagang desperado. Ang iyong mga porma ay walang iba kundi mga walang kabuluhang trick. Nang matapos siyang magsalita, kumislap ang kanyang anyo at agad na nawala. Nang muli siyang nagpakita, nagpakita na siya sa labas ng porma Paano kaya, ang mga tao sa paligid ay natigilan, at ang mga mag-aaral ng banal na hari ay lumiit ng husto? Damn it, paano siya nakalabas? Ang mukha ng Silver Corpse Holy King ay naging sobrang pangit, at ang kanyang mga mata ay nanlaki. Mapot, sa susunod na sandali, gumawa siya ng selyo gamit ang kanyang palad, na bumubuo ng selyo ng underworld, at sinampal ito ng malakas patungo sa harapan. Posible bang alam mo ang space formation? Gaano man. Sa kanyang palagay, tiyak na gumamit ng space formation ang kalaban na mabilis na nakalusot sa formation. Ngunit hindi pa rin siya natatakot. Sa oras na ito, kumilos din si Heishan. Hinampas din niya ang palad sa harap. Pinalot ng paggalaw na ito ang mundo. Ang siyam na langit ay gumuho at ang mga bituin ay nawasak. Boom! Ang nakakatakot na palad at ang underworld seal ay nagbanggaan, at isang tunog na nakakabasag ng lupa ang tumunog. Hindi mabilang na malalaking bitek ang pumuno sa hangin, at pagkatapos ay nabasag ang Underworld Seal. Natamba ang Silver Corpse Holy King, at ang isang braso niya ay nabasag kaagad. Natigilan ang mga tao sa paligid. Masyadong mabilis ang nangyari. Sa oras na nag sila, ang Silver Corpse Saint King ay nagsuka na ng dugo at lumipad ng patiwarik. Paano magiging posible na kung ang mga tao sa paligid niya ay mukhang nabigla, kung gayon ang taong ito ay masyadong malakas? Siya ba talaga ang naging Holy King? A. Ah, ang Silver Corpse Holy King ay tumangala sa langit at umungal. Ang kanyang katawan ay puno ng mamamatay tao na aura, at muli siyang umatake ng malakas. Ang kapangyarihan sa kanyang katawan ay tila ang simula ng mundo, na pumuputok na may walang kapantay na layunin ng pagpatay. Gayunpaman, ngumisi si Heishan. Muling nakaunat ang kanyang palad, na tila naglakbay sa walang katapusang kawalan. Hinampis niya ng isang palad ang Silver Corp Saint King sa mukha. Sampilan mo siya, ang banal na hari ay umiikot sa kalangitan, tulad ng isang saranggola na may putol na tali, at ang kanyang mukha ay direktang nabali. Nasabi ko na noon, hindi ka makakapantay sa akin, at ang iyong ama, si Holy King Yanling, ay hindi nalalayo. Tumayo si Heishan habang nasa likod ng kanyang mga kamay ang kanyang mga kamay at mayabang na sinabi. Sa tapat, ang Fatian Holy King, ang Gods and Ghosts Holy King at iba pa ay natakot lahat, maging ang Holy King Wang Kunlun at iba pa ay napabuntong hininga din. Ang lalaking ito ay sadyang hindi kapanipaniwalang malakas. Lalong nagulat si Lin Zuan at ang iba. Ito ba ang lakas ng Montenegro? Gaya ng inaasahan sa natitirang kaluluwa ng dakilang sage, maaari ba niyang talunin ang iba pang mga Saint Kings pagkatapos lamang na masira ang Saint King? Naikuyong ni Lin Zuan ang kanyang mga kamauo, iniisip kung gaano siya magiging kalakas pagkatapos maging Saint King. Ang eksena ay napuno ng nakakatakot na katahimikan saglit. Sa orihinal, ang Silver Corp Saint King at ang iba pa ay puno ng kumpiyansa. Mayroon silang sapat na lakas upang sugpuin si Wuswang God King at iba pa. Ngunit ngayon, si Wuswang Holy King at ang iba pa ay hindi pa kumilos. Ngunit ginulat na sila ng isang Montenegro. Mapot, lumipad pabalik ang Silver Corpse Holy King, ang kanyang mga mata ay namumula, ang kanyang buong katawan ay napuno ng mamamatay tao na aura, at gusto niyang kumilos muli. Sa pagkakataong ito ay lalaban siya ng husto. Bilang isang banal na hari, paanong hindi siya magagalit matapos siyang sampilan sa mukha ng sunod-sunod? Gayunpaman, sa oras na ito, pinigilan siya ng matandang banal na hari tulad ni Bumblebee sa pamamagitan ng pagwagayway ng kanyang kamay. Huwag kumilos ng padalos-dalos. Napaka-weird ng taong ito, subukan ko ang kanyang lakas. Habang nagsasalita siya, lumakad siya palabas at itinutok ang sakle sa kanyang kamay patungo sa kawalan. Piglang nagkapira-piraso ang mga bituin sa kalangitan sa paligid niya. Ang gitnang yugto ng banal na hari. Uminga din ng malalim si Wuswang Holy King at ang iba pa, at ang kanilang mga ekspresyon ay naging sobrang solemn na. Malinaw, ang matandang banal na haring ito ay isang antas na mas mataas kaysa sa kanila. Karamihan sa mga Saint Kings na ito ay nasa early stage ng Saint King, pero ang kalaban ay talagang nasa gitnang stage ng Saint King. Ibang-iba rin ang lakas ng dalawang panig. Sa pagkakataong ito, dapat mamatay ang kabilang partido, tama ba? Malamig na sumungot si Fatian Holy King at ang iba pa, at maging si Lin Zuan at ang iba pa ay muling kinabahan. Boom! Kumilos ang matandang banal na hari ng Dawang Mansion. Ang kanyang saklay ay tila naging isang walang kapantay na espada at tumulak pasulong. Sa isang iglap, nakarating siya sa harap ng Black Mountain. Gayunpaman, iwinagayway ni Heishan ang kanyang kamay, at ang walang katapusang mga batas ay namuo upang bumuo ng isang nakakatakot na whirlpool, na agad na bumabalot sa espada. Para bang ang espadang ito ay tumagos sa dagat? Nilamon ang walang hangganang kapangyarihan. Tulad ng para kay Heishan, gumawa siya ng selyo sa kanyang palad, at walang hangganang mga porma sayon ang lumipad mula sa kanyang mga kamay at kumalat sa lahat ng direksyon. Ang Four Spirits Lockang Heaven Formation sa ibaba ay pinakilus niya, at ang walang katapusang mga tanikala ay natangay at lumipad patungo sa matandang Saint King. Ang matandang Saint King ay orihinal na puno ng kumpiyansa, ngunit nang makita niya ang Four Spirits Lockang Heaven Formation, ang kanyang anit ay namanhid. Mabilis siyang umatras, hindi nakalmado at kumpiyansa gaya ng dati. Ang mga ekspresyon ng ilang iba pang mga banal na hari ay nagbago din ng husto. Damn it, makokontrol pa kaya ng kalaban ang formation. Bakit ka umatras ng walang laban? Sabi ko na nga dati, noong walisin ko ang mundo, hindi pa ipinanganak ang lolo mo. Ngayon naniniwala ka na, napupuot, galit na galit ang mga iyon na samuka ng dugo, ngunit walang nang ahas na kumilos ng padalos-dalos. Kahit na ang matandang Holy King ay nagsabi, umalis ka muna, ang taong ito ay masyadong kakaiba. Makokontrol niya ang Four Spirits Lockang Heaven Formation. Kung tatatakan niya ito, mahihirapan itong makatakas. Damn it, kinakagat siya ng Silver Corpse Saint King at ng iba pa. Ang mga magagandang pakinabang na natamo namin ay wala na ngayon. Hindi lamang ang banal na Haring si zayo ang napatay, ngunit ang Heihuan Palace ay maaaring wala na sa ilalim ng kanilang kontrol. Pukod dito, lahat sila ay sinampal sa mukha ng baliw, at dapat nilang ipaghiganti ito. Terrell na, ikanaway ng Silver Corp Saint King ang kanyang kamay, at dahan ang nawala ang mga katawan ng ilang tao. Gayunpaman, sa oras na ito, biglang kumilo si Wu Wuswang Holy King at Kunlun Holy King. Ang dalawa sa kanila ay umaatake sa parehong tao, ang misteryosong lalaki na nababalot ng liwanag. Hindi inaasahan ng misteryosong lalaki na sabay na aatake ang dalawang banal na hari, kaya mabilis lang siyang umatras. Galit na umungal ang matandang haring santo at pinutol ang bundok kunlon, ngunit lumipad pa rin palabas ang lumulunok na puyo ng tubig, direktang tinakton ng liwanag ang katawan ng tao. Ang ilaw ay nag-unit at ang figure ay nagpakita ng isang pahiwatig ng pagkabigla, pagkatapos ay nawala. Pagamat saglit lang, nakita nilang lahat ang uswang Holy King. Pagkatapos lahat ay natigilan. Siya talaga ang banal na hari ng desolate heaven. Hindi ba siya pinatay? Nagulat din si Ling Xuan at ang iba pa. Ang malamig na tinig ng walang kapantay na banal na hari ay lumabas, at siya ay nabuhay na maguli mula sa mga patay, wala siyang kakayahang ito. Hindi siya patay. Tunay na sila ay nasa parehong grupo ng mundo ng mga tao. Ang pagpapakita ng banal na hari ng Huang Tian ay naging dahilan ng pagiging soul na ng mga ekspresyon ng lahat. Ang mga taong orihinal na namatay ay lumitaw muli, kaya maliban sa banal na hari ng ligaw na langit, buhay ba ang lahat ng iba pang mga tao? Malungkot ang kanilang mga mukha. Masyadong mayabang ang mga taong ito at tila oras na para kumilos laban sa kanila. Ang mga mata ng banal na hari ng Wu Shuang ay nagpakita ng malamig na layuning pumatay. Ang susunod na bagay ay ipaubaya sa banal na hari ng sarado na buwan. Ang mga taong iyon sa palasyo ng Hehuan ay hindi na nang ahas na lumaban pagkatapos na patayin ng Purple Moon Holy King at lahat ay sumuko. Ang lahat ng makapangyarihang general sa ilalim ng Purple Moon Saint King ay pinigilan at ang kanilang mga puso at kaluluwa ay nawasak. Piglang, ang Hehuan Palace ay nasa ilalim ng kanyang kontrol. Sa kabilang panig, nagsimula na ring mag-usap si Wu Shuang Holy King at ang iba pa, naghahanda munang kumilos laban sa Dawang Mansion. Ngayong nakumpirma na na ang Dawang Mansion ay may kaugnayan sa mundo ng mga tao, paano sila magpipigil? Siyempre, ito ay nangangailangan ng maingat na paghahanda. Si Lin Xuan at ang iba pa ay nagsusumikap din upang linangin, ayusin ang kanilang lakas sa pinakamataas na estado nito at handang lumabas anumang oras. Kasabay nito, kumalat din ang mga eksena ng labanan na naitala ng Wuswang Holy King gamit ang formations. Kumalat sa buong Second Star Realm. Natakot ang mga tao sa Second Star Realm nang makita nila ito. Natigilan ako, ano ito? Ang apat na Haring Santo ay sinampal sa mukha na parang baliw. Para silang nanaginip. Sinong gumawa nito? Ang taong ito ba ay si Lin Zuan? Napakatapang niya. Hindi ko alam ang iba pa, ngunit sa palagay ko dapat silang lahat ay mga banal. Isang grupo ng mga santo ang sumampal sa mukha ng Santong Hari, ito ay isang bagay na hindi pa nangyari noon. Kaya't nagkagulo ang lahat, samut-saring talakayan ang umalingawngaw. Matapos marinig ang balita, ang mga banal na hari ay nagalit kaya't sila ay nagsuka ng dugo at nagpadala ng mga tao upang sugpuin ito. Kasabay nito, nag-teleport din si Hangai, Linghu Chuyzu, at iba pa. Uminga sila ng malalim, at alam nila na sa susunod, ang kanilang Wuswang City ay maghihiganti. Dati, ang Huangquan Palace, Dawang Mansion, at 10,000 Thousand Demon City ay nagsanib puwersa para hayaan silang silyuhan ng Wuswang City. Nagsagawa na sila ng aksyon laban sa Huangquan Palace, at sa pagkakataong ito ay kikilos sila laban sa dawang mansion para tuluyang sirain ito. Hindi nagtagal, nakilala ni Lin Zuan si Ling Huchuizo at ang iba pa, at pagkatapos ay pumunta sa Heihuan Hall. Nagtipon ang lahat, naghihintay ng balita tungkol sa banal na hari ng Wusuang. Si Lin Zuan ay orihinal na gustong makipag-ugnayan kay Wu Ji Saint King at hilingin kay Kao Tian Sheng na lumapit. Nakipag-usap at nakipag-usap siya sa isa't isa. Gayunpaman, nalaman nila na si Kao Tian ay nasa True Spirit World pa rin at patuloy na bumibisita sa mga banal na lugar. Pumasok din kami sa ilang maalamat na lugar. Nagulat ito kay Lin Zuan. Mukhang pambihira rin ang taong ito. Sa wakas sa araw na ito, bumalik ang banal na hari ng Wusuang. May bakas ng panlalamig sa kanyang mga mata, at pagkatapos ay sinabi niya, sumunod ka sa akin at maghayganti si Lin Xuan at ang iba pa ay tumayo, na may matalim na liwanag na lumabas sa kanilang mga mata. Pagamat sa pagkakataong ito, tanging ang Wuswang Holy King lang ang personal na dumating, at ang iba pang mga Holy Kings ay hindi nagpakita. Gayunpaman, alam ni Lin Xuan na ang mga banal na haring ito ay dapat na lihim na sumusunod sa kanila, handang kumilos anumang oras. Kung tutuusin, ang kanilang sasalakayin ngayon ay isang banal na lungsod. Sila ay Wuswang City. Makatuwirang pumunta doon sa ngalan ng paghihiganti. Tiyak na tatawag ng iba ang dawang mansion pagdating ng panahon, at sa oras na iyon, lilito muli ang nakatagong banal na hari. Ang banal na hari ng Wu Shuang, si Lin Zuan at ang kanyang partido ay mabilis na nagpadala. Muling nayanig ang buong Second Star Realm dahil sa pagkakataong ito ay wala na silang tinatagong aura. Ang nakasisindak na nakamamatay na intensyon at ang galit ng banal na hari ay lumusot sa siyam na langit. Sa wakas, nakarating na sila sa harapan. Nasa unahan ng mabituing kalangitan kung saan matatagpuan ang dawang mansyon. Ang banal na hari ng Wushuang ay umungal ng galit at hamampas ng kanyang espada. Piglang nahati ang mundo sa Heihuan Hall sa isang iglap, at ang lahat ng mga disipulo sa loob ay naging blood mist. Ang hininga ng takot ay kumakalat sa lahat ng direksyon. Baliw ang mga tao sa second star realm. Langit, ang puot ng santong hari ay nakakatakot. Nakatanggap kaagad ng balita ang mga tao sa dawang mansion, at namumula ang kanilang mga mata. Damn it, sino ta. Gusto ko ng mamatay. Sunod-sunod na lumipad palabas ang hindi mabilang na malalakas na elder, at tumingin ang isang elder sa direksyon. Siya ay isang malakas na tao sa huling yugto ng banal na Panginoon. Sa sandaling ito, siya ay sumigaw ng galit, sino ba ang walang ingat na naglakas loob na salakay ng ating gawang mansyon? Halika dito at mamatay. Gayunpaman, ang sumagot sa kanya ay isang malamig na liwanag ng espada, na direktang pumutol sa kanya sa ambon ng dugo. Namamanhid ang anit ng ibang matatanda, na parabang may kaharap silang malakas na kalaban. Sampain ito, ang hininga ng banal na hari. Kumilos ang banal na hari. Sa sumunod na sandali, nakita nila ang isang grupo ng mga tao na bumababa mula sa langit, dala ang pinakamataas na daan na nagpapaungol sa langit at nanginginig ang lupa. Tulad ng libo-libong na dumarating sa puwersa. Kahit na ang bilang ng mga tao ay hindi malaki, ang momentum ay talagang napakalakas. Ang mga mandirigma na kumokontrol sa mundo sa Dawang Mansion ay nakataas ang kanilang mga ulo na may katakutan sa kanilang mga mukha. Ngunit nang makita ng mga matatanda ang eksenang ito, ang kanilang mga mag-aaral ay lumiit ng gusto. Ang banal na hari ng Wuswang, at ang mga tao ng lungsod ng Wuswang. Dam, nandito ba sila? Buswang Holy King, pumunta sa aking Dawang Mansion at tumakbo ng ligaw. Ito ay hindi lubos na naaayon sa mga patakaran. Ang isa pang matanda ay lumabas at sinabi sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin. Gayunpaman, ikanaway ng huswang Holy King ang kanyang manggas at ang kalaban ay naging blood mist. Malamig niyang sabi, sino ka sa tingin mo? Do you dare to teach me a lesson? Hayaang lumabas ang iyong banal na hari. Mapot, nang makita ang eksenang ito, ang mga santo sa kanilang paligid ay umungal ng baliw halos mabali ang kanilang mga ngipin. Ito ay totoo lalo na para sa ilang matatanda sa mga huling yugto ng banal na Panginoon. Sumimangot talaga ang Wuswang Saint King. Isang grupo ng mga langgam ang nangahas na kumilos ng ligaw laban sa santo na ito, hindi alam kung mabubuhay o mamamatay. Saan man sumulyap ang kanyang mga mata, ang anim na matatanda ay agad na naging ambo ng dugo. Desperado na ang mga taong ito sa dawang mansion. Masyadong malakas, bagamat ang mga matatandang ito ay malalakas din na lalaki na nagwalad sa buong bansa, para silang mga langgam sa harap ng Haring Santo. Kahit isang tingin ay hindi makakapigel sa kanya. Wala nang nangahas na maging mayabang, sumisigaw sa harap ng banal na hari, dead end na yan. Sa oras na ito, isang malamig na singhot ang umalangaw sa pagitan ng langit at lupa. Kaagad pagkatapos, isang matandang lalaki ang humakbang sa kalsada at lumabas. Siya ay nabubuhay sa mga saklay, at ang hininga sa kanyang katawan ay napakalamig. Nang makita ang eksenang ito, natuwa ang mga tao sa dawang mansion. Sunod-sunod silang lumuhad, ninuno, mahusay, narito ang ninuno. Ang mga matatandang iyon ay sumigaw pa, mga ninuno, ipaghiganti mo kami, silang Wuswang City ay masyadong mayabang. Ang matandang ito ay natural na ang matandang banal na hari ng Dawang mansion. Pagkatapos niyang lumabas sa sandaling ito, piglang bumalot ang malamig na hininga sa mundo. Sa totoo lang, ayaw niya talagang makita si Wu Suang Holy King at ang iba pa, dahil kapag naiisip nila ang taong ito, naalala nila ang nangyari noon. At ang misteryosong lalaking iyon sa itim na damit. Ngunit ang kabilang partido ay tumawag na sa pintuan, at hindi siya maaaring umupo na lamang at huwag pansinin ito. Sa halip, nagtanong siya sa malamig na boses, Wu Zhuang Holy King, pinangunahan mo ang mga tao na pakilyusan ang tropa, ano ang ibig mong sabihin? Anong problema? Ang Wu Zhuang Holy King ay nanunuya, dati, kayong dawang mansion, Huang Palace, at 10,000 Demon City ay nagsanib puwersa upang maglunsad ng pag-atake sa aking Wu Zhuang Holy City. Bilang resulta, ang aking Uswang City ay selyado pa rin. Ano sa tingin mo ang ibig kong sabihin? Dahil nang ahas kang hawakan ng aking banal na lungsod, kung gayon hindi na kailangang umiral ang iyong banal na lungsod. Sa dulo, ang nakakatakot na enerhiya ng espada ay tumawid sa lahat ng direksyon. Ang kakila kilabot na batas ng paglamon, malawak at malawak. Naramdaman ng lahat ang pamamanhid ng kanilang mga anit, at ang matandang banal na hari sa kanyang harapan ay huminga ng malamig, natatakot ako na hindi ka pa kwalipikado. Tawagin mo ang taong nasa likod mo. Isa lamang itong sama ng loob sa pagitan ng ating dalawang banal na lungsod. Hindi ako hihingi ng tulong. Sa palagay mo ba dahil ikaw ay isang matatag na Holy King, natatakot ako sa iyo. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung gaano ako kahanga-hanga. Ang banal na hari ng Wushuang ay nagpapalabas ng isang lubhang nakakatakot na aura. Siyempre, kung gusto mong tumawag ng anumang tulong, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Nang marinig ito, napangiti ang matandang Holy King. Ang pinakakinabahala niya ay may hinahanap ang Wushuang Holy King. Pero ngayon, gustong makipagkumpetensya sa kanya ng kabilang partido gamit ang lakas ng isang tao, naive talaga. Ang walang kapantay na banal na haring ito ay marahil ay isang figure lamang sa unang yugto ng banal na hari. Pagamat kakaiba ang lumalamon na batas, ano? Siya ay isang makapangyarihang nilalang sa ng yugto ng Saint King. Kung gusto niyang talunin ang kalaban, napakadali. Kung maaari, maaari nating ganap na patayin ang kalaban ngayon. Sa pag-iisip nito, lumitaw ang isang matinding pagpatay na layunin sa mata ng matandang Saint King dahil naghahanap ka ng kamatayan, huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos. Pagkatapos niyang magsalita, iwinagayway niya ang kanyang kamay, at ang nakakatakot na aura ay nabuo sa isang mapanglo na kutsilyo, na hinampas pa sulong. Ang espadang ito ay tila nagbukas ng mundo, na sumasabog ng walang kapantay na kapangyarihan. Kumilos din ang walang kapantay na Haring Santo. Ang batas na lumalamon at ang walang kapantay na espada ay lumipad isang nakakagulat na showdown ang sumiklab sa pagitan ng dalawa. Ang matandang banal na Panginoon ay umungal, maglakas loob ka bang umahan at lumaban. Lumipad siya sa labas ng teritoryo at nakipaglaban sa siyam na langit. Kung tutusin, ito ang teritoryo ng kanyang dawang mansion. Kung siya ay lalaban sa ibaba, kahit na manalo siya, siya, ang dawang mansion, ay maaaring hindi makayanan ang kapangyarihang ito. Natatakot ako na hindi ka makakarating. Ang Uswang Saint King ay nanunuya at sumugod patungo kay Ji Xiao. Ang dalawa ay nag-aaway doon, at ang nakakatakot na aura ay napakalakas na ang lahat sa ibaba ay nanunood ng labanan na kinakabahan. Ang mga tao mula sa Dawang Mansion ay mahigpit na pinalibutan si Ling Hu at iba pa, ngunit hindi sila agad kumilos. Kinihintay nila ang kahihinat na ng labanan ng Holy King. Pagdating ng panahon, sisirain nila ang mga kaluluwa ng mga humanoid na ito sa Wuswang City. Lubhang kinakabahan din si Ling Hu at ang iba pa. Gayunpaman, walang figure ni Lin Zuan sa kanila. Wala si Lin Zuan sa sandaling ito, ngunit tahimik siyang gumagalaw. Kasama ang madilim na pulang dragon, kinuha niya ang walang laman na balat at nagtago sa kawalan, lumilipad sa mundong kontrolado ng Great Desolate Mansion sa likod nila, may mga kasamahan mula sa Montenegro. Sa pagkakataong ito, ang kanilang layunin ay hindi upang patayin ang kaaway, ngunit upang mahanap ang mga bakas ng banal na hari ng Huangtian. Hanggat natagpuan ng banal na hari ng Desolation, walang mga hinaing sa pagitan ng kanilang Wuswang City at Dawang Mansion. Pagdating ng panahon, direkta nilang mapapatunayan na may koneksyon ang Dawang Mansion at ang mundo ng mga tao. Pagkatapos ang ibang mga banal na lungsod ay maaaring gumawa ng malakas na aksyon. Ang Shinto sect ay maaari ding kumilos sa ngalan ng heaven. Ito ang pinakalayuni ng Wuswang Saint King at ng iba pa. Boy, kamusta na? Tanong ng Dark Red Dragon, kinokontrol niya ang walang laman na balat ng hayop. Kinagamit ni Lin Zuan ang kanyang Chanji Divine Eyes ng buong lakas, at ang kanyang gininto ang mga mata ay tila tumagos sa lahat. Huwag kang mag-alala, kung wala ka sa mundong ito, pumunta ka sa ibang mundo. Agad silang lumabas. Kinokontrol ng isang banal na lungsod ang maraming mundo, kaya kailangan nilang hanapin ang mga ito ng paisa-isa. Sa wakas sa ika na mundo, natagpuan nila ito. Sinabi ni Lin Zuan na nakakita siya ng mga bakas ng banal na hari ng Desolate Sky. Sa pagkakataong ito ay wala siyang itinatago. Kitang-kita ko ang kanyang mukha, ano pa ang hinihintay mo? Kumilos ka agad. Ang madilim na pulang dragon ay nag-aalalang sinabi. Sumimangot si Lin Zuan. Igit sa isang Holy King. Damn it, may iba pang Holy King sa dawang mansion. Nakagawa si Lin Zuan ng nakakagulat na pagtuklas. Natuklasan niya na talagang may dalawang Holy Kings na nagtatago dito. Kahit na walang panganib, ang dalawang taong ito ay nakamaskara pa rin at nababalot ng itim na mamamatay tao na aura. Malinaw, sila ay mga tao sa mundo ng mga tao. Kabaitan. Sa di kalayuan, sa isang tagong bulwagan, isang lalaking nakamaskara ang sumimangot. Tumingin siya sa kawalan. Nagtanong ang isa pang tao, ano ang nangyari? Sabi nung lalaki na parang may nagmamasid sa amin ng palihim. Sino ang maaaring pumunta dito, mag-isip ng labis? Imposible, hindi mali ang nararamdaman ko. Huang Tian, hindi ba may malaking digmaan sa labas mo? Ang mga mag-aaral ng Desolate Heaven Sage King ay biglang lumiit, at ang kanyang mga mata ay parang kulog, tumatagos sa kawalan. Dam it, gawin mo. Agad na nawala ang isang banal na haring nakaitim, at sa sumunod na sandali, nagpakita siya malapit kay Lin Zuan. Oo naman, may hininga. Kahit na hindi ko alam kung sino ka, pumunta ka at mamatay ka agad. Hinawakan niya ang isang salamin sa kanyang kamay at hinampos ito ng kabilang kamay. Ito ay isang welga mula sa Holy King. Kahit sino pa ang nagtatago dito ay tiyak na mamamatay sila. Ito ay talagang natuklasan, nagulat ang madilim na pulang dragon. Pamantong hininga din si Lin Zuan. Ang banal na hari ay talagang malayo sa banal na Panginoon. Sila ay lumilipad sa lahat ng paraan, at walang sinuman sa mga tao sa mga huling yugto o kahit na ang tuktok ng banal na Panginoon ang nakakaalam nito. Gayunpaman, madaling napansin ito ng banal na hari. Hindi siya nang ahas na maging pabaya kahit kaunti, at agad na pumasok sa Great Holy Tower kasama ang Dark Red Dragon. Sa isang putok, ang Great Holy Tower ay tinatangay ng hangin. Umisi ang banal na hari. Pero mayamaya, maya sumimangot siya, hindi ba nasira? San King kaya? Iniunat niya ang kanyang palad at muling hinawakan ito. Gayunpaman, sa oras na ito, lumitaw ang isa pang lalaking nakasuot ng itim na damit at sinampal siya ng palad. Sino? Nung una ay akala niya ay isang kasama, ngunit nang makita niyang iba ang aura ay nakaramdam siya ng kilabot. Ang kumilos ay natural na Montenegro. Ang kanyang suntok, na may walang katapusang kapangyarihan, ay direktang bomb alat sa kalaban. Boom, siya ay napatumba sa isang iglap, nabasag sa walang katapusang kawalan, at nagsuka ng dugo. Anong nangyari? ang mga mukha ni Huang Tian Sage King at ng isa pang tao ay lubos na nagbago. May Holy King ba na nagtatago dito? Ikaw mauna. Agad na lumitaw ang mga sinag ng liwanag sa katawan ng Desolate Heaven Sage King. Nagsuot siya ng battle armor para matakpan ang kanyang mukha. Ang mga tao sa mundo ng mga tao ay hindi matutuklasan dito, kung hindi, sila ay talagang nasa panganib sa Wilderness Mansion at naghahanda siyang pumunta doon at magantala ng ilang sandali. Pero paano niya nalaman na hinahanap siya ng kabilang partido? Sa sumunod na sandali, nagmamadali siyang lumabas at nagtanong sa malamig na boses, Kamahalan, gusto mo ba talagang maging kaaway ng dawang mansion? Sa oras na ito, lumabas si Lin Zuan sa Great Sage at Munition, Huang Tian, itigil mo na ang pagpapanggap, alam kong ikaw iyon at buhay ka pa. Ikaw. Ang banal na hari ng Huang Tian ay biglang nanlamig ang mukha, at nagpakita siya ng kabangas. Boy, maglakas loob kang pumunta rito. Hindi mo talaga alam kung paano mabuhay o mamatay. Ipapadala kita sa impyerno ngayon. Habang sinasabi niya iyon, tinamaan niya ng palad at pinatay siya. Ikaw ang mapupunta sa impyerno. Umisi si Lin Zuan, mabilis na umatras, at ginamit ang void escape para lumitaw at mawala. Sa oras na ito, kumilos din ang Montenegro. Iniunat niya ang isang palad, at ang walang katapusang kapangyarihan ng Porma Sayon na dala nito ay nabalot sa isang iglap. Ang banal na hari ng Desolate Sky ay biglang nagbago ng kanyang ekspresyon. Hindi maganda. Siya ay umungal ng baliw, at ang kanyang kapangyarihan ay kumalat sa lahat ng direksyon. Ngunit imposibleng mapunit ang Porma Sayon. Sa susunod na sandali, ikinumpas ni Hesha ng kanyang mga palad at lumipad patungo sa langit na may porma sayon. Boom! Dumating sila sa langit, at muling tumunog ang malamig na boses ni Lin Zuan. Banal na hari ng Huang Tian, buhay ka pa! Parang may kaugnayan ka talaga sa mundo ng mga tao. Ang tunog ay parang kulog, na umaalingaungaw sa lahat ng direksyon, kaya't ang mga tao sa dawang mansion ay natigilan. Napalingon silang lahat at nagkatinginan na may pagtataka sa kanilang mga mukha. Sa kalangitan, nagbago ang mukha ng matandang Holy King na nakikipaglaban sa labas ng teritoryo. Dam, halos mabali ang ngipin niya. Sa totoo lang, natakot na siya na hindi niya nagawang sugpuin ang kabilang partido. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na hindi siya ang target ng kalaban, kundi ang banal na hari ng Huang Tian. Ang Wu Shuang Holy King ay nanunuya, matandang lalaki, hayaan mo akong makita kung paano ka mamatay sa dawang mansion sa pagkakataong ito. Habang sinasabi niya iyon, mabilis siyang umatras at pumunta kay Ling Wu Chui at sa iba pa para pigilan ang dawang mansion na kumilos. Pumaba ang matandang banal na hari, malungkot din ang kanyang mukha. Ang banal na hari ng Huang Tian ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, ito ang lalaking nakasuot ng itim na damit, siya ay nagpakita. Ang mga mag-aaral ng matandang santo hari ay lumiit ng gusto, at malamig niyang sinabi, si Huang Tian ay talagang hindi patay, dahil siya ay nagsagawa ng isang lihim na pamamaraan noon. Kaya naman makakatakas tayo sa kamay ng mundo ng tao, hindi ibig sabihin na may relasyon tayo sa mundo ng tao. Nagmamadali ding nagpaliwanag ang banal na hari ng Huang Tian, oo, tama, ang lihim na pamamaraan na ginawa ko ay makakaiwas sa kapahamakan, hindi ba posible? Umisi si Lin Zuan pagkatapos marinig ito, talagang may lakas kang loob na sabihin na ang mga naruroon ay pawang mga banal na hari, at nakatakas ka. Anong biro, malinaw na hindi kita pinatay sa mundo ng mga tao. Gayunpaman, kung hindi mo ito aminin, huwag mag-alala, maraming ebidensya. Habang nagsasalita siya, muling lumuwa ang mga mata ni Lin Zuan na may napakabangis na liwanag. Ngunit sa pagkakataong ito, gumawa din si He Shan ng isang hakbang, na direktang gumuho sa mundo. Hindi nagtagal, isang figure ang natamba muli. Ang lalaking ito ay nakamaskara at puno ng mamamatay tao na aura. Siya ay isang banal na hari sa mundo ng mga tao. Nang makita ang eksenang ito, napangiti si Lin Zuan, ano pa ang masasabi mo ngayon? Nagbago ang ekspresyon ng matandang banal na hari, Sampain ito. Hindi ba niya inaasahan na pati ang sekretong ito ay matutuklasan din? Sa sumunod na sandali, naging mabangis ang kanyang ekspresyon, at ang aura sa kanyang katawan ay naging mas nakakatakot. Sa sandaling ito, agad na nagbago ang kanyang puting buhok. Ang orihinal na matandang mukha ay nanimbalik sa kanyang kabataan, at sa susunod na sandali, ang huwarang banal na hari ay naging isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na parang isang Diyos. Malinaw, isinaaktibo niya ang kanyang lihim na pamamaraan at pilit na ibinalik ang kanyang lakas sa tuktok nito anuman ang kahabaan ng buhay at buhay. Kasabay ng paglabas ng boses niya, paano kung malaman niya, mamamatay kayong lahat ngayon. Sa isang dagendong, ang desolate sky seal ay bumagsak. Ang banal na hari ng Wushuang ay sinubukan ang kanyang makakaya upang labanan, ngunit natamba pa rin siya. Gayunpaman, nilikha niya ang lumalamon na vortex at pinrotektahan si Linghu Chuizo. Ang banal na hari ng Wushuang ay nagsuka ng dugo at lumipad pabalik, ang kanyang mukha ay malamig, siya ay karapat dapat na maging isang figure ng nakakatandang henerasyon. Kung susubukan mo ang iyong makakaya, ikaw ay talagang sapat na malakas pero posible bang patayin ako? Walang sinabi ang matandang banal na hari, pagkatapos ay ibinalik ang kanyang kamay at muling hinampas. Nabasag ang Porma sayon at nailigtas ang banal na hari ng Desolate Sky. Ang banal na hari ng Huang Tian ay hindi nagtago, at kumilos din ng buong lakas. Inilunsad niya ang Desolation Summoning, at isang Grand Canyon ang nagpatawag ng milyon-milyong figure. Mayroong isang kakilakilabot na mapanglo na kapaligiran saan man sa langit at sa lupa, sinusubukang lemunin ang lahat. Kasabay nito, nabasag ang kawalan, at ang dalawang pumapatay na mga santo sa mundo ng mga tao ay lumitaw din sa siyam na langit. Sa sandaling ito, masasabing nasa matinding panganib si Wuswang Holy King at ang iba pa. Dragnet, e ano ngayon? Ang banal na hari ng Wuswang ay sumigaw ng malamig at tumama gamit ang lakas ng espada. Piglang nabasag ang kawalan sa kanilang tagiliran. Sunod-sunod na lumitaw ang mga figure, at pinigilan ng nakakatakot na aura si Jiushan. Kabilang sa kanila, narito lahat si Holy King Guanyo, Holy King Kunlun at Holy King Wuji. Pukod dito, hindi lamang sila dumating, lumitaw din ang mga tao mula sa Shinto Alliance. Ang kanilang mga ekspresyon ay hindi karaniwang malamig, at sila ay nagyelo sa buong mundo. Liga ng Shinto, ang mga mag-aaral ng matandang banal na Panginoon ay lumiit ng husto. Noong una ay inakala niya na ang banal na hari ng Wushuang ay tatawagan ng Kunlun banal na hari at ang iba pa, ngunit hindi pa rin siya natatakot. Pero hindi ko inaasahan na darating din pala ang mga taga Shinto Alliance. This time, talagang magulo. Ang Immortal Scholar ay lumabas at tumingin sa ibaba. Dawang Mansion, napakatapang mu. Ngayong sumuko ka na sa mundo ng mga tao, pagkatapos ay mawala sa mundong ito. Susunod, dapat nating gawin ang hustisya para sa Diyos. Napupuot, malungkot ang mukha ng matandang banal na hari, at sinabi ng dalawang mamamatay tao, ipinadala namin ang porma sayon ng pagpapatawag, at darating din ang aming mga tao. Maghintay sandali, sa oras na ito, sa kalangitan, binawi ng immortal scholar ang kanyang alon, at agad silang sumalakay kumilos din si Wu Zhuang Holy King at iba pa, at sumiklab ang labanan sa isang iglap. Pinatay din sila ni Naling Hu Chuizo, Fu Hangai at iba pang mga batang disipulo. Hindi sila sasali sa digmaan ng Sage King. Ngunit sa ilalim ng Santo Hari, hindi nila palalampasan ang labanan sa pagitan ng mga banal na ito. Kumilos din si Lin Zuan at ang Dark Red Dragon, na nagwala sa lahat ng direksyon sa isang iglap, maraming tao ang umatake kay Lin Zuan. Dahil kung hindi dahil kay Lin Zuan, hindi magiging pasibo ang kanilang dawang mansion ngayon. Boy, pumunta ka sa impyerno. Limang figure ang agad na lumitaw sa kawalan. Limang matatanda ito. Sa mga santo, lahat sila ay napakataas na nilalang. May mabangis na hangarin na pumatay sa kanilang mga mata. Boom! Limang tao ang nagpakita ng kanilang natatanging kakayahan. Umungol si Lin Zuan at ginamit ang Human King Seal para magwala sa lahat ng direksyon. Piglang isang nakakagulat na boses ang tumunog. Napailing ang limang matatanda dahil sa gulat sa kanilang mga mukha. Paano ito naging posible? Ang lakas talaga ng kalaban. Damn it, this guy is almost invincible under the Holy King. Malungkot ang kanilang mga mukha. Mas maraming tao ang dumating upang pumatay. Ang madilim na pulang banal na dragon ay umungal din at pumatay. Si Lin Zuan ay mas bukas at malapit, na may selyo ng hari ng tao. Baoshan Seal, Invincible Sword, Immortal Sword, sunod-sunod na cast. Ang mga banal na ito ay nagkakapiripiraso, at hindi nila ito kayang labanan. Boom! Nang makita ng banal na hari ng Huang Tian ang eksenang ito, sinaktan niya at pinatay si Lin Zuan. Nabugbog tuloy siya. Naramdaman ni Lin Zuan ang nakakatakot na aura na ito at mabilis ding umiwas. Gayunpaman, hindi siya nakaiwas, at pagkatapos ay kinuha ang Great Spear of Destruction at hinarangan ang suntok. The next moment, sobrang lamig ng mukha niya na gusto pa niya akong patayin, kaso wag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Direktang ginamit ni Lin Zuan ang Great Destruction. Sa orihinal, sa kanyang lakas, siya ay hindi matatalo sa ilalim ng banal na hari. Sa sandaling ito, kung muli niyang ilalabas ang sandata ng Saint King, siya ay talagang magiging tulad ng isang Diyos ng digmaan, na naglalakad sa pagitan ng langit at lupa, at walang sinuman ang makakalaban sa kanya. Boom! Sa isang suntok, pinigilan ng walang hanggan na enerhiya ng demonyo ang walong kaparangan, at maraming mga henyo ang patuloy na bumagsak. Ang mga mata ng matatandang iyon ay pula. Pigilan mo siya! Hindi mabilang na matatanda ang sumugod, ngunit ni isang galaw ay hindi nila nakuha. Sa isang suntok, gumuho ang langit at nabasag ang lupa, at ang mga matatanda ay pinalo hanggang mamatay. Sa kabilang panig, si Ling Chuizo, Fu Hangai at iba pang direktang mga disipulo ay parehong nakakatakot na nagwawali sa buong lugar. Ikinaway ng pulok ang mga kuko nito at ginamit ang Zhou Divine Fist at napakasaya ng laban. Si Lin Zuan, nag-iisa, ay tumawid sa lahat ng direksyon. Lumipas ang mundo, walang makakapijo. Ang labanan ng banal na hari sa itaas ay lubhang mapanganib din. Pagamat may apat na banal na hari dito sa dawang mansion, paano sila mapipigilan? Sa isang iglap, nagkahiwa-hiwalay ang kanilang mga katawan. Ngunit sa oras na ito, dumating ang Silver Corp Saint King, at dumating din ang Fathian Saint King at ang Gods and Ghost Saint King mula sa City of 10,000 Demons. Maging ang mga pumapatay na mga banal sa mundo ng mga tao ay dumating din, sa pagitan ng langit at lupa. Ang kakilakilabot na layuning pumatay ay nagsimula ng isang malaking showdown sa Shinto sect. Ngunit sa pagkakataong ito, si Wu Zhuang Holy King at ang iba pa ay napakahusay na naghanda, kaya nagkaroon sila ng bentahe sa bilang. Pukod dito, lahat sila ay nasa peak condition. Patayin. Ang matandang banal na Panginoon ay ganap na nabaliw. Siya ay kumilos ng desperadong at baliw. Isang malaking kanya ng kawalan ng ipinatawag niya at ginamit bilang sandata, na nagwawalis sa lahat ng direksyon. Siya ay namumulaklak na may labis na nakakatakot na kinang, na may kakayahang hatiin ang mundo sa isang suntok. Kumilos din ang Wuswang Holy King, at hindi mabilang na enerhiya ng espada ang tumama sa tiwangwang na Canyon. Boom! Ang tiwangwang na Canyon ay pumupuno sa himpapawid, na parabang ito ay isang tunay na Grand Canyon, na dumarating sa oras at espasyo na may nakamamatay na aura na nakapalibot dito. Napapaligiran ng bundok ng mga bangkay at dagat ng dugo, ang eksena ay lubhang nakakatakot. Boss! Sa oras na ito, isa pang figure ang nawala. Nang muling lumitaw, ito ay dumating na. Sa likod ng Uswang Holy King. Ito ay isang saint killer sa mundo ng mga tao. Siya ay napakalakas na siya ay lumitaw at nawala. Ang pamatay na espada sa kanyang kamay ay tumusok sa walang kapantay na haring santo. Sa likod ng Uswang Holy King, lumitaw ang isang lumalamon na puyo ng tubig na humaharang sa espada. Kasabay nito, sa kalangitan, ang immortal scholar ay tumama, at ang kalangitan ay agad na natatakpan ng yelo. Nagdulot ito ng hamog na nagyelo sa katawan ng Saint Killer. Mabilis na umatras ang pumatay kay Saint, natumble lamang ito ng bundok kunlon. Ang labanang ito ay lubhang nakakatakot, ang nakapalibot na kawalan ay nabasag. Kahit na ang mga santo sa ibaba ay hindi pinatay ni Lin Zuan at ng iba pa, sila ay direktang pinunit ng aura ng banal na hari at naging blood mist. Ang banal na hari ng mga Diyos at mga ghost ay napakalakas, at tumawid siya gamit ang isang espada. Isa itong espadang mula sa langit, dumudurog sa siyam na langit. Sa isang espada, nabasag ang langit at lupa. Grabe talaga ang eksena. Para bang ang Nine Heavens ay naging isang walang kapantay na espada, na durog sa lahat sa isang iglap. Ang multo ng Kunlun Mountain ay nahati sa pamamagitan ng isang espada, at ang banal na hari ng Kunlun ay lumipad din pabalik, ang kanyang mukha ay namutla. Kailangan kong sabihin na ang swordsmanship ni Wang Jianch ay ganap na walang kapantay. Ang divine sword na ito ay matatawag na sword world. Libu-libong enerhiya ng espada ang nawasak sa lahat ng direksyon. Sa sandaling ito, ang isang malaking mundo ng kendo ay pinindot mula sa langit. Hindi lamang niya pinatay ang mga banal na haring ito, ngunit pinatay din niya si Lin Zuan at ang iba pa sa isang iglap lang, nagkapira-piraso ang espasyo sa pagitan ng langit at lupa. Kakilakilabot, mabilis ding umiwas si Lin Zuan at ang iba pa, namutla ang kanilang mga mukha. At sa parehong oras, ang banal na hari ng Wuji ay tumangala sa langit at umungal, ang langit at ang lupa ay nanginginig, at ang mga bituin ay naging malabo. Pinatay niya ang Feitian Holy King. Ang nakakatakot na walang katapusang batas ay patuloy na nagmamadali. Ang Flying Saint King ay nagbago na ngayon sa kanyang tunay na anyo. Ang tunay nitong anyo ay isang lumilipad na mantis. Sa sandaling ito, winawagayway nito ang kanyang dalawang espada, abutin ang langit na puno ng liwanag ng espada upang makipagkompetensya sa kalaban. Ang mga banal na haring ito ay may kani-kaniyang sariling natatanging batas at mahiwagang kapangyarihan na lubhang nakakatakot. Boss ang Silver Corpse Holy King ay umungal, gumawa ng selyo gamit ang kanyang palad, at direktang naglabas ng isang tansong kabaong. Isang katawan ang lumitaw sa loob. Ang katawan ay kalahati lamang nito, ngunit ito ay lubhang madilim at kakaiba. Sa sandaling lumitaw siya, ang nakakatakot na aura ay kumalat sa lahat ng direksyon. Nang makita ang eksenang ito, galit ding sumigaw ang Immortal Scholar, hindi, lahat, mag-ingat. Ito ang lason ng bangkay ng dakilang Sage. Lason ng bangkay ng dakilang Santo. Matapos marinig ito, nagbago rin ang mga mukha ni Kunlun Sage King, Guanyu Sage King at iba pa. Nalason na sila noon ng ganitong uri ng lason at ang kabilang partido ay talagang may ganitong kakilakilabot na lason sa kanilang mga kamay. Sa isang iglap, galit na galit nilang ginamit ang kanilang mga batas upang bumuo ng mabibigat na depensa upang labanan. Ang walang kamatayang iskolar ay umungal at nagbuhos ng nakakatakot na yellow. Sa pagitan ng langit at lupa, lumilipad ang yellow at hamog na nagyelo. Ang buong mundo ay nagyelo, ngunit ang Great Sage's Corpse Poison ay talagang kakaiba. Sa lamig na ito, maaari pa rin akong magpatuloy ng dahan-dahan. Tila sapat na ang pagbabante sa buhay ng sinumang banal na hari. Nang makita ang eksenang ito, tumawa ang Silver Corpse Holy King, walang silbi, tiyak na mamamatay ka. Kung ito ang laso ng bangkay ng dakilang santo, paano malalabanan ng banal na hari ang isang taong nauugnay sa dakilang sage? Sumimangot ang Wuswang Holy Emperor at iba pa, at maging ang mga tao mula sa Shinto Alliance ay may malamig na ekspresyon. Hindi ko akalain na magkakaroon sila ng ganito sa mga kamay nila. Sa oras na ito, lumabas ang isang figure at nagsabi, gamitin ang bagay na iyon. Pagkatapos niyang magsalita, patuloy siyang gumagawa ng mga selyo gamit ang kanyang mga palad, at biglang nabuo ang isang forma sayon, at isang asul na butil ang ipinatawag sa pagitan ng langit at lupa. Tulad ng asul na araw, sumisikat sa lahat ng direksyon. Perlas ng pagdalisay. Ito rin ay isang lubhang nakakatakot na sandata ng Saint King, at ito ay espesyal na idinisenyo upang linisin ang lahat ng mga lason. Ang paglitaw ng Purification Pearl ay nagpabagal sa Great Sage Corpse Poison. Gayunpaman, malamig na sumungot ang Silver Corpse Saint King. Direkta niyang kinuha ang Bronze Coffin at tumakbo ng laganap. Ang kalahating bangkay sa loob ay naglabas ng mas nakakatakot na aura. Kahit na ang perlas ng pagdalisay ay hindi kayang labanan ito. Sa sandaling ito, ang mga mukha ng mga taong ito ay naging sobrang pangit. Ang nasa kamay ng kabilang partido ay tila katawan ng dakilang pantas. Ito ay isang walang katulad na kayamanan, at ito ay ginawang laso ng bangkay ng kabilang partido. Tila kailangan kong ilabas ang isang bagay na pagmamayari ng dakilang sage. Sa oras na ito, sinabi ni Wuswang Holy King na may isa pang pagkakataon. Lahat, bigyan mo ako ng iyong lakas, mayroon akong paraan itinulak ng mga banal na haring ito ang kanilang kapangyarihan at nilamon ito sa lumalamon na puyo ng tubig, pagkatapos ay nagpadala siya ng mensahe at sinabing, "Junior kapatid, gamitin mo ang malaking dragon na espada." Tumango si Lin Zuan, dumating ang whirlpool sa likod niya. Naramdaman niya ang nakakatakot na kapangyarihan, agad niyang binaril ang hugis dragon na anino ng espada. Biglang bunot ang ulo ng dragon, diretsyong nilamon ang kapangyarihan sa puyo ng tubig. Ang kaluluwa ng espada ng dragon ay sumabog, namumulaklak ng walang katulad na liwanag ng espada. Sa sandaling ito, ang langit at ang lupa ay naging madilim at mapurol. Ang Ghost Sword King ay nanginginig din. Ang kanyang Sword of the Sky ay napakalakas noon, na tumatawid sa isang lugar na may hindi magagapi na kapangyarihan ngunit sa sandaling ito, sa harap ng dragon sword na ito, nawala ang ningning nito. Ano ito? Agad na namula ang mga mata ng Divine Sword King habang tinitingnan niya ang sword energy na umabot sa langit at lupa. Bilang isang walang katulad na Escrimidor, ang gayong kayamanan ay nagpapabaliw sa kanya. Tinala niya ang Sky Sword at mabilis siyang pinatay, na gustong agawin ng anino ng espada. Gayunpaman, sa oras na ito, Ikanaway ni Lin Zuan ang kanyang braso. Pumaba ang Dragon Xing Sword Intention, gumuho ang langit, at direktang naalis ang Sky Sword. Pinutol talaga ng Ghost Sword Master ang isang braso niya. Pumalik siya sa kahihiyan, may matinding takot sa kanyang mga mata. Damn it, ang batang iyon. Napatingin silang lahat kay Lin Zuan. Ang mga banal na haring ito ay nabigla. Kahit na ang banal na hari ay maaaring masugitan. Mapot. Patayin siya ng mabilis. Ang mga mata ng mga banal na haring iyon ay nagpapakita ng mabangis na hangarin na pumatay. Ginamit pa ng Silver Corp Saint King ang Great Saint Corpse Poison, naging isang itim na higanteng dragon at sinuntok ito, na inilabas ang mga pangil at kuko nito. Sa ilalim ng laso ng bangkay ng dakilang santo, mapapawi ang lahat. Ginamit ni Lin Zuan ang Great Sword Spirit. Walang talo. Walisan lahat. Ang nakakatakot na enerhiya ng espada na Hugis Dragon ay lumipad at naging isang mundo ng swordsmanship, direktang pinipigilan ng mundo. Ang itim na bagyo, pagkatapos matugunan ng Hugis Dragon na enerhiya ng espada, ay gumawa ng isang dumadagendong na tunog. Pagkatapos, mabilis itong naglaho, natigilan din ang mga banal na haring iyon. Hindi sila makapaniwala na ito ang laso ng bangkay ng dakilang santo at talagang hinarang ito ng kalaban. Pukod dito, nawasak din. Anong klaseng espada ito? Mahusay, gumagana ito. Si Kunlun Holy King at ang iba pa ay nagpakita ng mga ngiti, at lahat sila ay nakahinga ng maluwag. Dahil ang pinakakinakabahan nila ay kapag nailabas na ang Great Sage Corpse Poison, walang makakalaban dito. Pero ngayon, iba na. Kung mahaharangan nila ang laso ng bangkay ng dakilang santo, maaari nilang walisin ang lahat. Tamang tama, ang mga taong ito ay muling nagsagawa ng kanilang lakas upang bigyan ang Dragon Sword Soul. Sinisira ng kaluluwa ng tebak ang lahat, hinahati ang itim na bagyo sa isang tebak. Pagkatapos, kinokontrol ni Lin Zuan ang Great Dragon Sword Soul at pinatay patungo sa Bronze Coffin. Paano magiging ganito? Ang Silver Corpse Saint King at ang iba pa ay mukhang pangit at umungal. Nagkataon lang siguro. Patayin! Kinokontrol din nila ang tansong kabaong at mabilis na dumating upang pumatay. Nagbanggaan ang dalawa sa pagitan ng langit at lupa. Ang Great Dragon Sword Soul ay ganap na pinigilan ng laso ng bangkay ng dakilang santo, na naging dahilan upang hindi niya magawang banta ang iba pang Saint Kings. Atake, nang makita ng Immortal Scholar ang eksenang ito, pinangunahan niya ang mga tao ng Shinto League na kumilos ng mabilis. Lumipad sila sa buong mundo sila ay nagkaroon ng kalamangan sa orihinal, ngunit ngayon na wala silang alalahanin, sila ay mas makapangyarihan. Sa isang iglap, ilang killing saints ang namatay sa bahaging ito ng mundo ng mga tao. Ang Silver Corp Saint King at iba pa ay binugbog din at napaatras. At sa ibaba, ba, si Ling Wu at ang iba pa ay mas malakas, na nagwawali sa lahat ng direksyon. Bilang resulta, walang sinuman sa mga matatanda, malalakas na lalaki, at mga henyo sa Great Desolate Mansion ang makakatakas. Sa kalaunan, ang mga tao sa mundong ito ay autres. Naramdaman din ng Silver Corp Saint King ang pamamanhid ng kanyang anit, galit na sumigaw at mabilis na umatras. Hindi, paano kung kailangan kong pumunta sa banal na lungsod? Galit na sumigaw ang matalinong hari ng Huang Tian. Ito ang kanilang banal na lungsod. Sa sandaling umalis sila, natatakot ako na ang Great Desolate Mansion ay hindi na umiral mula ngayon. Boom! Sa oras na ito, isang kamao ang direktang tumama sa kanya, nabalian siya. Kasabay nito, may mga dragon scissors sa kalangitan, na pinuputol ang kanyang ambon ng dugo. Ang banal na hari ng Huang Tian ay labis na natakot kaya hindi na siya maaaring manatili pa. Hayaan itong masira, habang sila ay nabubuhay, maaari silang muling bumuo ng isang bagong banal na lungsod. Sa pag-iisip nito, ang mga banal na haring ito ay sunod-sunod na umatras. Gustong umalis. Sa oras na ito, sa wakas ay inilunsad ng Immortal Scholar ang Immortal Cold Sky Formation. Pinipigilan ng nakakatakot na forma sayon ang lahat ng direksyon. Dahil huli ng umatras ang banal na hari ng Huang Tian, na-freeze siya sa isang iglap. Nang makita ng matandang banal na hari ang eksenang ito, siya ay umungal ng may pagkabaliw, nagdala siya ng pinakamataas na kapangyarihan at lumaban. Gayunpaman, nang maramdaman niya ang hininga ng yelo, hindi siya naglakas loob na lumapit. Maaari ka lamang umatake mula sa malayo. Ang napakatinding kapangyarihan, tulad ng walang katulad na mga ilaw ng espada na sunod-sunod, ay tumawid sa lahat. Gayunpaman, ito ay walang silbi. Si Wu Shuang Holy King at iba pa ay pumunta sa harapan, tumingin sa nagyelo na banal na hari ng desolate sky at nginission. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nandito ka ngayon. Pumunta sa impyerno. Ang Wu Shuang Holy King ay naglaslas gamit ang isang espada na hinati sa kalahati ang Huang Tian Holy King. Pagkatapos ay ginamit niya ang batas ng paglamon at sinimulang sirain ang kaluluwa ng kalaban. Ang banal na hari ng desolate sky ay umungal ng baliw. Damn it, ipaglalaban kita. Gusto niyang mamatay ng magkasama. Gayunpaman, hindi niya ito magagawa sa porma sayon. Sa huli, siya ay ganap na pinatay ng wuswang Holy King at ng iba pa, at ang kanyang puso at kaluluwa ay nawasak. Patay na ba siya? Pumagsak na ang kanilang banal na hari. Sa ibaba ay natulala ang mga taga-dawang mansion na lumalaban pa nang makita ang eksenang ito pakiramdam nila ay bumabagsak ang langit. Sa sandaling ito, minsan mas maraming tao ang nahuhulog. Dam it, takbu, kung kaya mong maglakad isa ay isa. Ang matandang banal na hari ay umungal sa kalangitan, at pagkatapos ang kanyang mga mata ay namula habang nakatitig sa wuswang Holy King. Balang araw, dudurugin kita. Pang! Pagkasabi niya nun tumalikod na siya at umalis. Sa pagkakataong ito, kumislap ang sinag ng liwanag at naputol ang isang braso niya. May isang matandang lalaki na nakatela sa langit, may hawak na karit sa kanyang kamay. Mukha siyang ordinaryong matanda, ngunit ang kanyang lakas ay napakalakas. Diretso niyang sinira ang kalaban gamit ang isang kutsilyo. Damn it, old holy king, pakiramdam ko nawawala ang kapangyarihan ko. Kung tutusin, mayroon siyang matibay na pundasyon noon, at nauubos na ang tagal ng kanyang buhay, kaya desperado siyang bumalik sa kanyang rurok sa sandaling ito. Ang digmaan ay tumagal ng napakatagal at nakakonsumo ng maraming kapangyarihan. Kung patuloy siyang lalaban, natatakot akong mawala lahat ng natitirang lakas niya. Sa panahong iyon, kahit na hindi siya patayin ng mga taong ito, ang kanyang puso at kaluluwa ay mawawasak. Kaya galit siyang sumigaw, inunit ang kawalan, at mabilis na tumakas. Habulin! Ang mga taong ito ay hinabol sila, at ang mga tao mula sa Shinto Alliance ay kumilos ng mas malakas. Sa huli, bumagsak ang dalawa pang pumapatay na santo sa mundo ng mga tao. Maging ang katawa ng Silver Corpse Holy King ay nagkawatakwatek, at ang Faithian Holy King at ang Divine Ghost King ay nasugatan din ngunit sa huli, magkasama nilang ginamit ang Great Sages Corps para mabilis na makatakas. Ang Wuswang Holy King at ang mga taong ito mula sa Shinto Alliance ay bumalik. Dumating sila sa Dawang Mansion. Ang mga malalakas na lalaki sa Dawang Mansion ay napatay na, at ang natitirang mga tao ay hindi na makalaban. Sa sandaling ito, lahat sila ay nakaluhod sa lupa. Ang banal na hari ng Wuswang ay nagpakawala ng batas ng paglamon, na lumulutang sa pagitan ng langit at lupa, na sumasakop sa buong Great Desolate Mansion. Tapos sabi niya, sa kabilang buhay, huwag ka nang maging miyembro ng dawang mansion, let's reincarnate. Habang nagsasalita siya, ikanaway niya ang kanyang kamay at nilamon ang buong Great Desolate Mansion. Mula noon, ang Mar Engel na banal na lungsod at dawang mansion ay nawala at hindi na umiral. Ang ikalawang kaharian ng bituin ay ganap na kumukulo. Isang banal na lungsod ang nawasak. Ito ay talagang nakakagulat. Masasabing nalampasan na nito ang lahat ng langit at lahat ng kaharian. Hindi mabilang na mga mandirigma ang nagsasalita tungkol sa bagay na ito sa lahat ng dako. Masyadong makapangyarihan ang muswang City. Ito ay tinataka noon ng tatlong banal na lungsod, ngunit ngayon ay direktang winasak nito ang isang banal na lungsod. Ito ay paghihiganti, may sumigaw, sabi din ng iba, hindi, narinig ko na parang hindi lang paghihiganti, pati na rin ang iba pang dahilan. Ang banal na hari ng Dawang Mansion ay naging miyembro ng mundo ng mga tao, kaya umakit ito ng maraming banal na lungsod upang salakayin. Sa mundong ito, ang sinaunang at maalamat na mamamatay na palasyo. Maraming tao ang nagulat. Ito ay isang lubhang nakakatakot na pag-iral. Hindi nakakagulat na nawasak ang Great Desolate Mansion. Ano ang mangyayari sa iba pang mga banal na lungsod? Nagulat ang lahat. Kasabay nito, nagkakagulo rin ang mga banal na lungsod. Tulad ng City of 10,000 Demons, The Pavilion of 10,000 Swords, etc., lahat sila ay nabigla. Si Feitian Holy King at Shangwei Holy King ay nagtipon kaagad ng isang grupo ng malalakas na lalaki pagkabalik nila. May dala silang ilang nangungunang henyo at malalakas na lalaki. Lahat ng iba ay tinatakan. Pinili nila ang parehong paraan tulad ng Wuswang City, naganap na silyuhan ng buong banal na lungsod upang makaligtas sa krisis na ito. Tutuorin rin ito para sa 10,000 Demon City. Ang mga selyo ng dalawang banal na lungsod ay nawala sa kawalan, na naging dahilan din ng hindi mabilang na mga tao na bumulalas. Tila ang dalawang banal na lungsod na ito ay yumuko rin at direktang tinatakan ang mga ito. Ang mga mata ng lahat ay nahulog sa Huangquan Palace. Tutal, ang bagay na ito ay nakasentro sa Huangquan Palace. Ano ang dapat gawin ng Wangquan Dien? Dapat ba itong tipunin ang lakas nito upang maglunsad ng counterattack, o dapat itong selyuhan Halos mabali ang ngipin ng Silver Corpse Holy King. Damn that guy! Sa sobrang galit niya ay samuka siya ng dugo. Sa totoo lang, gusto niyang tipunin kaagad ang mga banal na haring ito at ibalik sila sa mundo ng mga tao para patayin sila. Gayunpaman, sa araw na ito, sa True Spirit World, si Holy King Yan Ling ay nagpadala ng mensahe, na hinihiling sa kanya na selyuhan ang banal na lungsod at pagkatapos ay dalhin ng mga tao sa True Spirit World. Dam it, hayaan mo munang maging mayabang yung mga yon. Isang araw, magiging atin ang pangalawang kaharian ng bituin. Nagdala rin ang Silver Corp Saint King ng ilang henyo at makapangyarihang lalaki, at pagkatapos ay tinatakan ng banal na lungsod, at pagkatapos ay nagsimula silang pumunta sa True Spirit World. Sa kabilang panig, si Wuswang Holy King at iba pa ay nagtipon din upang pag-usapan ang susunod na bagay. Ang mga tao ng Shinto League ay umalis muli, nagtatago sa pagitan ng langit at lupa. Ang iba pang mga banal na hari, pagkatapos ng pag-uusap sa isa't isa, ay nagpasya na i-mount ang pinakamalakas na depensa sa banal na lungsod, at pagkatapos ay dinala din ang kanilang mga disipulo sa True Spirit World. Kung tutusin, napakalapit na ng araw kung kailan mabuksan ang selyo. Dapat silang magmadali at ipadala ang mga henyong ito sa Emperor Burial Star. Ang totoong espiritual na mundo. Ito rin ay nagiging mas buhay na buhay, sa sunod-sunod na paglitaw ng mga henyo, ang martial arts sa True Spirit World ay umuunlad na rin. Ang madalas nilang pinag-uusapan ngayon ay ang mga henyo mula sa Emperor Burial Star. Nakakatakot ang Han Chong na iyon. Nakipag-challenge siya dati sa isang malakas na lalaki mula sa isang mas matandang henerasyon at talagang nanalo sa sampung galaw. Hindi ko alam kung hanggang saan ang naabot ng kanyang tunay na lakas. Oo, bukod kay Han Chong, si Hui Yu ay napakalakas din. Ang kapangyarihan ng liwanag ng buwan ng lalaking ito ay tila nalampasan ang lahat, mas malakas pa kaysa sa banal na lupain. Narinig ko na sa itaas nila, may mas nakakatakot pa, tulad ng Nine Heavens Ferry. Dapat daw kahit si Han Chong ay magalang kapag nakilala ang taong iyon. Ano, mayroon bang ganoong bagay? Nasaan ang diwata na iyon? Isang serye ng mga tandang ang tumunog. Ngunit sa sandaling ito, isang lalaki ang lumapit at nagsabi, ang mga taong ito na sinasabi mo ay napakalakas ngunit hindi sila lahat ay walang talo Sa pagkakaalam ko natalo rin itong mga umaangat na talento Ano nabigo ang mga henyo na ito Imposible nagulat ang mga nasa paligid May mga nagsabi rin Oo sino ang nakatalo sa kanila Hindi kaya siya ang banal na anak ng liwanag O siya ba ay isang henyo mula sa pamilyang Gu O sa halip isang malakas na tao mula sa pamilya Ye mayroon ding ilang nangungunang mga henyo sa true spirit world, ngunit ang mga taong ito ay tila hindi pa kumikilos. Hindi, galing daw siya sa second star realm, isang henyo. Napakalakas niya at parang natalo niya si Han Chong. Ano, si Han Chong ay natalo, ito ay imposible, hindi mabilang na mga tao ang bumulalas. Sa kanilang opinyon, si Han Chong ay isang napakahusay na dalubhasa. Paano siya matatalo? baka si Lin Zuan. May nagbanggit ng pangalang ito, at ang iba ay bumulalas din. Ang taong ito ay talagang malakas. Ngunit sinabi nga ng lalaki na hindi si Lin Zuan iyon, kundi isa pang lalaki na nagngangalang Kao Tian Sheng. Siya ba? Hindi mabilang na mga tao ang paulit-ulit na inuulit ang pangalang ito, na may kamanghamanghang liwanag na sumisikat sa kanilang mga mata. Tila babango na ang isa pang nakakatakot na malakas na lalaki. Talagang nagawa niyang talunin ang isang tao mula sa Emperor Burial Star. Napakalakas ng Kao Tian Sheng na ito. Tumigil ka sa pagsasalita, may darating. Matapos marinig ito, ang lahat ay nagtikom ng kanilang mga bibig dahil nakita nila ang ilang mga figure sa harap nila na naglalakad. Isa sa kanila ay si Han Chong. Ang kanilang mga ekspresyon ay naging takot. Ang mga mata ni Han Chong ay malamig, at ang kanyang katawan ay napuno ng walang katapusang malamig na hangin, tulad ng isang Diyos ng yelo. Pagkarating niya, sabi niya, si Kao Tian Sheng ba ang pinag-uusapan niyo kanina? Ang iba ay sobrang takot na ang kanilang mga anit ay manhid. Sinabi nga ni Han Cheng na kung ang taong ito, oo, matatalo nga ako sa kanya. Napakalakas niya, sa pagsasalita tungkol dito, nagkaroon din si Han Chong ng lamig sa kanyang mga mata. Pagkarating niya, nilampasan niya ang lahat. Maliban sa angka ng imperial at ilang napakakapangyarihang mga banal na lugar, hindi niya siya hinamon. No match man lang yung iba. Hindi ko akalain na matatalo siya ng taga second star realm. Ngunit alam din niya na talagang napakalakas ni Cao Tian Sheng. Kung bibigyan mo siya ng isa pang pagkakataon, natatakot ako na hindi niya ito matatalo. Sa oras na ito, ngumiti ang isang katabi niya at sinabing, hindi niya inaasahan ang totoong mundo ng mga espirito. May mga eksperto pa rin. Sa tingin ko ay napakalakas ng santo ng Wanshu Holy Land. Pagamat natalo ko siya, ito ay isang makitid na tagumpay lamang. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, muling nagulat ang mga tao sa paligid. Pagkatapos, muling binanggit ng mga tao sa harapan ang mga pangalan ng ilang henyo. Habang nakatayo sila roon na nag-uusap, lahat sila ang nangungunang malalakas na lalaki at henyo sa mundo. Ngunit ang kanilang mga ekspresyon ay kalmado at composed, para bang kinokontrol niya ang mundo. Sa oras na ito, sinabi ng isang binata na nakasuot ng asul na damit na napakalakas din ng mga henyo sa Land of Nothingness. Ito ay talagang nagkakahalaga ng pagbibigay pansin. Ang mga tao sa paligid ay nalilito, isang lugar ng kawalan. Ito ay hindi pamilyar sa mga ordinaryong tao, ngunit sa ilang mga nangungunang master, ito ay nagpapaliit ng gusto sa kanilang mga mag-aaral. Iyan ang Immortal Show Clan. Ang lakas din nito ay misteryoso at nakakakilabot. Ngunit sa sandaling ito, isang panunuya ang narinig. Speaking of the land of nothingness, paano ko nabalitaan na natalo ka sa land of nothingness? Ano? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, nagkagulo na naman ang mga tao sa paligid. Natalo na naman ang mga tao ng Emperor Burial Star. Langit, bukod kay Kao Tiansheng, sino pa ang naroon? Hindi kaya si Kao Tiancheng pa rin ito? Piglang dumilim ang mukha ng binata na nakasuot ng asol. Ito ang kanyang peklat. Ngayon ay may nang ahas na ilantad ang kanyang peklat ng diretsyo. Sino ito? Sino kaya gusto na niyang mamatay? Galit na umungal ang lalaking na kablo robe. Lumipad ang kanyang tingin, pinunit ang kawalan. Sa susunod na sandali, nakita niya ang isang lalaking nakasuot ng sandata sa tapat niya, nakatingin sa kanya ng nakangisi. Ikaw, kumunot ang nuo ng lalaking na kablo robe, at ang iba ay napalingundin. Sa sumunod na sandali, nakita nila na bukod sa lalaking nakasuot ng baluti, may ilang tao na may metotayog na ulo at sungay. Ang aura sa kanilang mga katawan ay napakapambihira, at sila ay humahakbang patungo sa kanila sa sandaling ito. Sino ang mga taong ito? Hindi kaya galing siya sa lugar ni Han Chong at iba pa. Kung hindi, hindi ako mangangahas na maging mayabang. Ang pinuno ay isang lalaking nakasuot ng cloud robe, na may maningning na itim na buhok at malakas na aura. Ang buong tao ay sobrang misteryoso, na may sobrang lakas ng aura, at tila isa rin siyang master. Jinyan, nandito rin ba siya? Pulalas ni Han Chong sa mga tao rito. Lalong nagdilim ang mukha ng lalaking nakasuot ng asol. Tinitigan niya ang nakabaluti na lalaki, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, huwag mong isipin na maaari kang maging mayabang sa harapan ko dahil inaatres ka ni Jinyan. Mas mabuting bawiin mo ang sinabi mo, kung hindi, huwag ku mo akong sisihin sa pagiging bastos ko sa iyo. Umisi ang nakabaluti na lalaki, you're welcome. Nako, gusto kong makita, bakit ang bastos mo? Nabalitaan kong natalo ka sa parehong tao ng dalawang beses na magkasunod. Walang karapatang makipagkumpetensya sa akin ang basurang tulad mo. Naging malamig ang hininga sa pagitan ng dalawang partido. Tila kung hindi sila magkasundo ay mag-aaway sila. Pulalas din ng mga tao sa paligid, sa iisang lugar talaga ang mga taong ito. Kung hindi, hindi ako magiging mapagkumpetensya. Parami ng parami ang mga master na lumilitaw sa kanilang mundo. Ano, magsisimula ka ba ng digmaan ng maaga? Sa oras na ito, isa pang boses ang dumating, at hindi mabilang na mga tao ang lumingon upang tumingin. Sa pagkakataong ito, kahit si Jingyeon ay lumingon, at biglang namulaklak sa kanyang makitid na titig ang isang nakakatusok na liwanag. Nakita niya ang ilan pang mga figure na papalapit. Naglalakad sa harapan ng isang babae, nakasuot ng kulay dugong damit, na may sobrang lamig na aura. Mukhang mas malakas kaysa kay Han Chong. Zuling Long, nandito ka rin, nakangisi si Jin Yan. Kaya, ano ang natutunan mo sa panahong ito? Mayroon bang mga kalaban sa True Spirit World na dapat mong bigyang pansin? Pagkaraang marinig ito ni Zulinglong, Linglong, malamig siyang bamantong hininga. Walang dapat bigyang pansin. Paano maihahambing ang mga tao rito sa atin? Masyadong mahina. Nang marinig ito, nagbago rin ang ekspresyon ng mga nakapaligid sa kanya. Mayabang, masyadong mayabang. Hindi man lang niya isinaalang-alang ang kanilang buong tunay na espiritual na mundo. Dapat mong malaman na ang kanilang tunay na daigdig ng mga espiritu ay isa ring lubhang nakakatakot na pag-iral, at ang kanilang pundasyon ay napakalakas. Hindi lamang mayroong isang napakalakas na banal na lupain, Ngunit mayroon ding isang sinaunang pamilya. Ngunit ngayon, ang mga taong ito ay ganap na hindi pinapansin. Ngunit hindi nagtagal, bamantong hininga sila. Dahil sa panahong ito, sunod-sunod na kumilos ang mga taong ito, at ang mga mahuhusay at malalakas na lalaking iyon ay walang kapantay. Maliban kung ang banal na anak ng liwanag, isang napaka-misteryoso at nakakatakot na figure ay kumilos. O baka ito ay isang henyo mula sa pamilya ng Great Emperor tulad ni Gufang na kumilos. Gayunpaman, ang mga taong ito ay hindi pa nakakaalis. Kahit na ang mga taong ito ay maaaring manalo, ilan ang maaari nilang idagdag. Karamihan sa mga tao ay walang kapantay sa mga taong ito, kaya ang mga taong ito ay may kapital na maging mayabang. Ito ay medyo masyadong maraming sasabihin. Ang mundo ng mga tunay na espiritu ay hindi pangkaraniwan. Pagamat ito ay nasa isang selyadong estado sa halos lahat ng oras, hindi ito maaaring maliitin ng basta-basta. Hindi bababasa, ang mga tao mula sa pamilya Wanggo ay hindi maaaring maging pabaya kahit kaunti. Bukod dito, may ilang tao sa banal na lupain na nakakatakot at misteryoso. May nagsalita para sa kanila mula sa totoong mundo ng mga espirito, at ang mga nakapaligid sa kanila ay napalingon. Sa susunod na sandali, nakita nila ang isang lalaking may rune na kumikislap sa buong katawan na naglalakad palabas. Ang taong ito ay may mga rune sa kanyang buong katawan na pinagsama-sama tulad ng isang chismis. At sa kanyang kamay, hawak niya ang isang bowl ang kristal na may walang katapusang mga bituin na dissolution dito. Mukhang napaka-misteryoso. napasimangot si Zulinglong nang makita ang eksenang ito, si Chang San tians alam mo bang nakakainis ka? Huwag kumilos na parang kontrolado mo ang mundo at kayang kalkulahin ang halos lahat ng kaharian. Sa katunayan, wala ka talagang makalkala. Minamaliit ko lang sila, ano? May makakapigil ba sa tatlong galaw ko ngayon? Si Zhu Linglong ay hindi pang malakas. Mapot. Masyadong malayo ang pambubuli. Sino ang gagawa ng aksyon? Ang mga nasa totoong daigdig ng mga espirito ay nagngangalit ang kanilang mga ngipin. Gayunpaman, walang nang ahas na pumunta doon. Umisi si Zhu Linglong, nakita mo ba? Sinabi niya na basura sila, binigyan na niya sila ng maraming mukha. Ang ganitong mga tao ay mas masahol pa sa basura. Anong mga kwalifikasyon ang mayroon sila upang karapat dapat sa aking pansin? Si Zhu Linglong ay naging mas mayabang, at ang mga mata ng mga nasa true spirit world ay pula. Bakit wala ang amo nila? Nasaan ang banal na anak ng pabago-bagong liwanag? Nasaan ang sinaunang istilo? Nasaan ang malalakas na lalaki ng pamilya Ye? Bakit walang lumabas? Sumimangot din si Lin Zuan. Masyado bang mayabang ang mga taong ito? Kasuklam-suklam talaga. Sa pag-iisip nito, ginamit niya ang Ten Ultimate Sword Formation para bumuo ng clone at lumabas. Manahimik ka, seryoso ka ba talaga sa espiritual na mundo? Wala bang tao doon? Ang clone na nabuo ni Lin Zuan ay lumabas, naglabas ng positibo at nakakatakot na aura. Gulat na gulat ang mga tao sa paligid, may nagpakita talaga. Ang mga tao sa tutuong mundo ng mga espiritu ay nasa sabik, mahusay, pinapatay siya. Pigilan mo siya. Ang mga taong ito ay nagwagayway ng kanilang mga kamao. Gayunpaman, ang ilang mga tao ay nagtaas ng kanilang kilay. Sino sila? Ito ba ang banal na anak ng pabago bagong liwanag? Hindi, ang kabilang partido ay hindi ang banal na anak ni Yao Guang at hindi rin siya miyembro ng sinaunang pamilya. Kaya sino ang taong ito? Lumingon din ang mga taong naglibing sa Emperor Star. May nang-ahas bang lumapit? Si Zhu Linglong ay mukhang mapang-asar din. Sino ka? Ang lakas ng loob mong maging mayabang sa harap ko, dapat naiinip ka sa buhay mo. Umalis ka dito dali. Bakit, hindi mo ba sinabi na walang sino man sa mundong ito ang makakapigil sa iyong gawin ng iyong tatlong galaw? Ngayong tumayo na ako, natatakot ka bang kumilos? Sa tingin ko ikaw ay basura. Ikaw ay mas masahol pa sa langgam, ang boses ni Lin Zuan ay nakakarindi. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, natuwa ang mga tao sa kanilang paligid, ngunit nakasimangot ang mga henyo ng Emperor Burial Star sa kanila, mas lalong nagdilim ang mukha ni Zhu Linglong. Anong sabi mo? Sabihin mo ulit, bata. Senior Sister Linglong, isa kang langgam na hindi alam ang taas ng mundo. Bakit kailangan mong kumilos? Papatayin ko siya. Ikaw lamang. Hindi ako gagawa ng aksyon laban sa mga hindi kilalang tao, kaya mas mabuting umalis ka rito. Kung hindi, magiging miserable ang iyong wakas. Ang clone ni Lin Zuan ay sobrang mayabang din. Ito ay nakakainis sa kabilang partido. Gusto mong mamatay. Umindayog ang figure ng lalaki at sumugod siya. Sa kanyang kamay, isang mahabang kutsilyo ang namuo at tumangay. Matalas ang espada na winasak nito ang lahat, na para bang maaari nitong hatiin ang buong mundo. Masyadong malakas. Ang mga mukha ng mga nakapaligid sa kanila ay nagbago ng husto. Kailangan nilang aminin na ang mga taong ito ay talagang sapat na matigas. Maaaring walisin ng sinumang mag-walk out ang buong lugar. Natatakot ako na walang nakaharang sa espadang ito. Haha, -ha, mamatay. May panunuya din sa mukha ang eskrimador na kumilos. Gayunpaman, hindi natinag ang clone ni Lin Zuan sa eksenang ito. Nang lumapag ang kutsilyo, iniunat niya ang dalawang daliri at marahang hinawakan ito sa langit. Hindi nagtagal, nahuli ko ang kutsilyo isang malakas na tunog ang tumunog, at ang kutsilyo ay naayos sa hangin. Pagkatapos, lumipad ang braso ni Lin Zuan, at sa isang klik, nabasag ang kutsilyo. Tulad ng para sa Eskrimador, ang kanyang katawan ay nahati sa kalahati, at ang dugo ay nahulog mula sa langit. Ah, umalang ngaw ang mga loko, at natigilan ang mga nasa paligid. Anong nangyari? Ang Eskrimador ay umungal, at ang dalawang bahagi ng kanyang katawan ay mabilis na umatras. Gayunpaman, sinampal ni Lin Zuan ang sirang katawan sa ambon ng dugo. Ang lakas ng espada ay tumawid sa kalangitan, at ang kaluluwa ng kalaban ay nabura. Namatay, natigilan ang lahat, maging ang mga tao mula sa Emperor Burial Star ay natigilan. Anong nangyari? Pinatay talaga ng kabilang partido ang mga tao nila. Gusto mo bang mamatay? Umungol si Zulinglong, at ang mga tao sa likuran niya ay bumunot ng kanilang mga espada at tumayo. Ay lock ng mahigpit si Lin Zuan. Boy, lumuhad ka at mamatay. Kung maglakas loob kang patayin ang aming mga kasama, walang sino man sa langit o sa lupa ang makapagliligtas sa iyo. Sunod-sunod na dagendong ang tumunog. Sa kabilang banda, nakasimangot din sina Han Chong, Jingyan at iba pa nakatuon ang kanilang mga mata sa claw ni Lin Zuan, gustong makita ito ng lubusan. Gayunpaman, nalaman nila na ang katawan ng kalaban ay natatakpan ng napakalakas na mga daan at mga ilaw ng espada, kaya imposibleng makita ng malinaw kung sino ang kabilang partido. Sa pagharap sa isang nakakatakot na line-up, walang pakialam si Lin Zuan. Umisi siya, bakit, hindi mo ba matiis? Pinigyan ko siya ng pagkakataon at sinabihan siyang lumabas, ngunit hindi niya ito pinahalagahan. Tsaka, sa tingin mo ba malalayo na ako? Sa panahong ito, nakipaglaban ka sa lahat ng direksyon at nakapatay ng maraming makapangyarihang lalaki at mga henyo sa mundo ng mga tunay na espiritu. Ang boses ni Lin Zuan ay naging malamig. Naikuyong din ng ibang mga tao ang kanilang mga kamao. Sa katunayan, ang mga taong ito mula sa Emperor Burial Star ay may ilang reserbasyon sa una, Ngunit sa mga kamakailang panahon, ang lahat ng mga henyo at malalakas na lalaki na nabigo sa hamon ay pinatay. Masasabing may hindi mabilang na mga henyo sa totoong daigdig ng mga espiritu na namatay sa kamay ng kabilang partido. Ngayon, ginamit lang ni Lin Zuan ang parehong paraan para ibalik ito. Humph, sino ka sa tingin mo? Paano mo maihahambing ang ating buhay? Ang mga taong iyon ay nagngangalit ang kanilang mga ngipin. Malamig na sumungot si Lin Zuan. Kinahamon mo ba ako? Habang sinasabi niya iyon, ipinalakpak niya muli ang kanyang palad, at isang enerhiya ng espada ang lumipad mula sa kanyang palad at direktang lumipad sa kawalan. Kamatayan sa korte, ang lalaking iyon ay isa ring walang katulad na eskrimador, galit na umungal, lumipad ang aura ng espada, at patuloy na umaatungal ang nakakatakot na aura ng espada. Ang mga batas ng langit at lupa ay lumaganap. Gayunpaman, sa isang iglap, siya ay natagos. Paano kaya? Paano nakakatakot ang sword energy ng kalaban? Napasigaw din ang mga tao sa paligid, sino ba itong taong ito? Masyadong malakas. Ang pagpatay sa kanila para ilibing ang Emperor Star ay parang pinipiga ang langgam hanggang mamatay. Ito ay talagang hindi kapanipaniwala. Alam mo, sila ay nanggaling sa Emperor Buried Star, sila ay matataas na Diyos, ang mga taong ito ay mga langgam. Gayunpaman, sa harap ng kabilang partido, tila nagbago ang kanilang pagkakakilanlan, kaya nahirapan silang tanggapin ito sandali. Umatras kayong lahat, ako mismo ang gagawa, ikanaway ni Zulinglong ang kanyang kamay. Agad namang umatras ang mga taong nakapaligid sa kanya, ngunit may panunuya sa kanilang mga mata. Kung umatake ka na may napakagandang aku points, tiyak na mamamatay ang kalaban. Oo nga, lumakad din si Zuling Linglong pasulong. Tumingin siya kay Lin Zuan at sinabing, mayroon kang magandang lakas. Lampas sa ating inaasahan. Gayunpaman, hindi ka tugma para sa akin. Pinibigyan kita ng pagkakataong mabuhay. Lumuhad ng masunurin, yumuko sa akin at humingi ng tawad, at sumunod ka sa akin mula ngayon at maging lingkod ko. Kaya kung iligtas ang iyong buhay, ikaw lamang ang hindi kwalipikadong sabihin ang mga salitang ito. Pukod dito, sa tingin ko ang iyong paningin ay masyadong mababa. Sa tingin mo ba ay mas mataas ka? Ang masasabi ko lang ay napakakaunti lang ang nakikita mong malalakas na tao. Malamig at hindi natinag ang boses ni Lin Zuan. Ngunit sumimangot si Zhu Linglong, napakagaling, anak, mayroon kang ilang gulugod. Ngunit sa kasamaang palad, ikaw ay napakatanga. Dahil hindi ka sumusuko, pumunta ka sa impyerno. Mukhang dapat kang maging isang napaka nakakatakot na master ng espada. Sa kasong ito, hahayaan kitang mahulog sa pinakamalakas na field. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang aking snow wind sword. Inilabas ni Zulinglong ang kanyang mahabang espada. Ito ay isang espada na gawa sa yelo. Sa sandaling lumitaw siya, ang nakapalibot na siyam na langit at sampung lugar ay nagyelo. Ang lakas ng espada ay umindayog, at ang walang hangganang batas ng yelo ay kumalat sa paligid. Mayroon pa ring mga batas ng hangin sa paligid. Snow Wind Sword, isang nakakatakot na pamamaraan ng espada na nabuo sa pamamagitan ng paghalay ng dalawang batas. Pagkatapos ng tatlong galaw, mamamatay ka. Sa isang slash ng espada, ang snow wind sword technique ay sumabog, at ang paligid ay ganap na nababalot ng nakakatakot na hamog na nagyelo at bagyo. Ang mga taong nakapaligid sa kanya ay umatras, hindi nang ahas na lumaban. Maging ang mga taong naglibing sa Emperor Star ay umatras sa malayo. Ang madugong snow wind sword ay sikat sa buong mundo. Natatakot ako na walang makatiis sa tatlong galaw ng kalaban. Sa swordsmanship mo na ganito, gusto mo pa akong patayin ng tatlong galaw? Katawa-tawa. Tumawa si Lin Zuan nang makita niya ang eksenang ito. Ang mga nakapalibot na batas ay mabilis na nag-condensed, na ng isang espada ng mga batas sa kanyang mga kamay. Tapos, nag-slash forward siya. Ang tebak na ito, tulad ng walang katulad na ilaw ng diwata, ay bumangga sa manyeb na tebak sa kalangitan. Piglang nagbago ang hangin at ulap, nabasag ang langit at lupa. Pagkatapos ng isang suntok, sabay na umikot sa ere ang dalawang mahabang espada. Sumimangot si Zulinglong, at pagkatapos ay sinaksak gamit ang isang espada. Sa sandaling ito, ang lahat ng enerhiya ng espada mula sa lahat ng direksyon ay natipon sa kanyang talam ng espada at direktang tumusok pasulong. Sa sandaling ito, ang lahat ng mga master at henyo ay nakaramdam ng takot. Gayunpaman, hindi natatakot si Lin Zuan. Isa pang sword strike ang hamarang sa bombardment mula sa kamay ng kalaban. Dalawang espada. Mayroon ding pangatlong espada. Matatalo ba ito ni Zhu Linglong? Kinabahan ang mga tao sa paligid niya. Natural na umaasa silang mananalo si Lin Zuan. Dahil ito ay kumakatawan sa kanilang tunay na espiritual na mundo. At nakasimangot din ang mga taong naglibing sa Emperor Star. Zhu Linglong? Hindi ka malulugi? Tama ba? Umiling si Han Chong imposible. Mas maganda pa rin ang frost law niya kaysa sa akin. Gusto kong magdusa siya ng kabiguan maliban na lang kung kumilos ang mga top masters natin. Kung hindi, ang banal na hari lamang ang maaaring kumilos. Gayunpaman, nang matapos siyang magsalita, ang kanyang mga mag-aaral ay lumiit ng husto. Dahil pagkatapos ng dalawang atake ng espada, humakbang si Lin ng isang hakbang pasulong, Tumawa siya ng malakas at sinabing, tingnan mo ang aking pagiging espada. Isang espada ang lumipad, at sampung batas ang lumipad sa pagitan ng langit at lupa, ang kapangyarihang ito ay masyadong nakakatakot. Ang lakas ng espada ay bumagsak, na parabang ito ay wawasak sa mundo. Sa sandaling ito, nagbago ang mga ekspresyon ng mga nasa Burial Emperor Star. Ang batas ng kulog, ang batas ng apoy, ang batas ng kahoy. Madam, napakaraming batas. Sino ang lalaking ito? Natuklasan nila na ang isang espada ay tila naglalaman ng maraming batas. Paano perpektong pinagsama ang kabilang panig? Ang mga mag-aaral ni Zhu Linglong ay lumiit din ng gusto. Ang kanyang ikatlong espada ay hindi pa nagagamit, ngunit malapit na niyang harapin ang napakalakas na suntok. Hindi niya akalain na haharapin niya ang panganib, sa pagmamadali ay mabilis lang niyang may pagtanggol. Ang enerhiya ng espada ay napakaliit, na bumubuo ng isang malakas na supernatural na kapangyarihan. Pinuprotektahan ng hangin at nyebe. Isang pattern ng hangin at nyebe ang pumuligid sa kanya upang labanan.